Power your next side quest with Smart Power All. Kalalaking tao naka-tote bag. Kalalaking tao mo, sir. Ito ang shampoo mo. Bago ka na, sir. Hindi mo ba alam? Iba ang scalp ng mga lalaki. 1.5 times na oilier at mas pausin. 5 times na mas may chance magka-dandruff. Dito ka na sa Clearmen. Got scammed buying MLBB diamonds? Don't worry! Joytify's here, top-up partner of MPL. Trusted by millions of gamers. My money-back guarantee ka pa. Kaya gamers say, recharge on Joytify now. Wait, we have another surprise for you. Want to grab 1,000 diamonds and get Mobile Legends skin like him? Log in on Joytify now and get a chance to try Joytify MPL Lucky Spin. What are you waiting for? Try the MPL Lucky Spin on Joytify now. Paano ko kaya sila masusuportahan ngayon ng mas maayos? Kailangan ko ba magpalit ng strategist? Nagagampanan ko kaya ng maayos ang role ko? Will I be able to meet their expectations? We have to prove them all wrong. Time to win. We continuously enhance our services and steadily expand our destinations. China Airlines believes we can and should do better with an international standard. We safeguard your every flight and look to a sustainable method moving towards an era of green aviation. Together with China Airlines, blossoming in the sky. From local barangay tournaments and neighborhood lineups to the biggest stages in the world, your pathway to glory starts right here. Welcome to MDL PH Season 8, where legends are forged and we are officially breaking limits. It all begins at the grassroots level. Hundreds of aspiring teams enter the open qualifiers in a ruthless single elimination bracket. Every game is a best of one. One misstep and you're out. Win and you keep the dream alive. Next up, qualifier finals. Here, the top open qualifier contenders meet the relegated independent teams from MDLPH Season 7 and our invited female powerhouse rosters. Divided into groups, they battle in a single round robin. Only the top 6 teams will earn their ticket to join the waiting MPL affiliated teams in the main league. Welcome to the main stage, the MDLPH Season 8 regular season. 12 teams clash across a multi-phase gauntlet through the group stage, last chance qualifiers, and play-ins, pushing everyone to break their limits. And here's the game changer. The global ban rule is officially gone. We're reverting to standard draft formats to ensure our PH contenders are fully armed and ready for international combat. The top 6 teams lock in for the playoffs in a high-stakes, single elimination bracket, with the top 2 regular season teams waiting in the semifinals. With no global ban, teams will bring their absolute strongest comfort picks in BO5 battles, leading to a blockbuster BO7 Grand Final. The crown isn't all that's at stake. Our champion earns the golden ticket to represent the Philippines on the international stage. This is what it all comes down to, the inaugural Mobile Legends Bang Bang C Championship Tour, MCTC.
Our MDL PH champions will face off against the absolute best academy powerhouses from Indonesia and Malaysia, alongside top incubation teams across the Southeast Asia region. This isn't just about regional pride. MCTC is the ultimate gateway to the M8 World Championship. The M8 World Championship, the ultimate stage where the best teams on the Earth collide in the land of dawn. From grassroots dreamers to world champions, the pathway is clear and the challenge is set. Are you ready to break limits? Tune in to MDL PH Season 8. Witness the power of pure lightning! All that lies below is under my vigil!
Solo ka ba? Handa sa laban, sandata sa aking kamay. Watch with my click, wavy fire in the eyes. Yeah, I walk with my head held high. Ano ba yung takot kung tore ang aking gabay? Feel niya, listen niya, I hold them away. Ako ang kapuan, when you bring our name to the game. Eyes on the prize, Pinas, cause it's our time. Palag na to, me again, you already know. Automatic ka na ng Filipino. Break us when we steal the show. Automatic ka na ng Filipino. Lakas ng Pinas. Palag na to, kami na ang batas. Filipino. Lakas ng Pinas. Palag na to, automatic ka na ng Filipino. Teka, wait. Remind you kung anong na-obtain. Palaging first place, lakayo sa PH. I know Superman. I'm here cause I got God. My team is super fan. Eyes on the prize, Pinas, cause it's our time. Palag na to, me again, you already know. Automatic ka na ng Filipino. Panalo, break us when we steal the show. Automatic ka na ng Filipino. Lakas ng Pinas. Palag na to, kami na ang batas. Filipino. Lakas ng Pinas. Palag na to, automatic ka na ng Filipino. The 18th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Infinix, the official smartphone partner. Unleash your ultimate with the Infinix GT Verse. Smart, the simply reliable connectivity partner of the MPL. And Visa, the official payment partner of MPL Philippines. Be the gamer you want to be with Visa. Our partner in esports, Clear Men. Power up and stay fresh daily with Clear Men. And our strategic partners, TT Racing, China Airlines, Ferry, and SIP. Don't miss any MPL PH action. Follow our official social media accounts and subscribe to our YouTube channel. Palag Na To. Catch MPL PH Season 18 action live at Victoria Sports Tower. Grab your tickets now via the official MPL PH website. MPL Philippines is monitored and supervised by the Games and Amusements Board. Magandang hapon sa lahat ng sumusubaybay sa MPL Philippines Season 17. Narito po tayo sa ating napakalupet na Superfan Saturday at kami ang inyong makakasama. Womi pa rin, Rockhart at pati rin si Joshi Cakes. At para sa ating English broadcast, Hans Galeria, kamusta tayo dyan? Yup, it's all good over here. Just like what he said, he's already mentioned my name. Brigida and Ranmar Santa Cruz are obviously wishing you guys to stay safe in the middle of everything that's been happening outside of the MPL arena because we'll bring the action just as is. MPL Philippines is monitored and supervised by the Games and Amusements Board. At katulad nga ng sinabi ni Hans, ay kailangan nating mag-ingat ngayong araw na ito dahil napakalakas ng ating ulan and sana safe at dry po kayo sa inyong mga bahay na nag-e-enjoy ng MPL Philippines ngayon. O kaya kung nasa labas kayo, ay sana nag-e-enjoy kayo kasama ng inyong pamilya. Yeah, as usual, ito pa rin the best way to really experience MPL Philippines for the longest time. You stay dry in your homes, kami na bahala lumaban sa kung anong kailangan labanan. Tama naman. And kung meron mga papunta para sa mga next matches, doble ingat lamang po sa mga super fans na papunta dito sa Victoria Sports Tower. Oo. At kahapon, napakadami ng MPL action natin na napanood. Napagana ni Sanford yung Carmilla at Atlas, tapos ang Onyx ay napakalakas pa rin. Ano bang mga kaganapan kahapon na masasabi mong tumatak talaga sa madla? Honestly, there's been a lot. Number one, quite quick games. Masasabi ko na it's been kind of surprising for me how drastic some of the mistakes have happened and how teams have managed to capitalize in certain situations that
the other teams just wasn't able to. Yeah, I honestly don't know if it's considered a good thing that the errors are so obvious, or are they something that you really have to be concerned about? Because I think a lot of people would agree on what were the major errors that we saw in yesterday's games. But another surprise to me, I guess, is how big the awards for the weekly champions are. I love shiny things, and you can see there being held by Super Friends. That's the memento that you get for getting the top 1 seed every week. That's why you have those little symbols beside the names of Onyx and Falcons who finished week 1 top seed and 2nd seed. At dito nakakatuwa makita no, yung mga ganyan kapag dumami na. Dahil makikita natin kung matagal na ba silang nasa taas o bigla silang bumaba. And I feel like looking at the Infinix standings right now for Season 18, we could say that TLPH, even if we know na galit na TL ang pumasok this season, ay nandun pa rin sila sa punto na they are competitive but not yet the top dogs like they are for the last few seasons. I think this is definitely the phase of the tournament na kailangan nating i-temper yung mga sarili natin. I also actually like that they are not overheating like what some people would expect, especially now that they have a really good foothold kung ano, nasan ba yung power levels nila. And nabanggit na rin ni Hans kung gaano ka-obvious yung mga naging errors kahapon, and that was AP.Bren up against Team Liquid Philippines. But now, meron silang shot on getting this win against a TNC Pro Team. Titingnan natin kung kaya nilang itama ang mga maling nangyari kahapon. On the other hand, you also have Smart Omega facing off against Team Falcons. This is only Omega's 2nd match of the season, so there's still more surprises against an undefeated team such as Team Falcons. Yes, and I think a matchup that we've all been looking forward to see whenever the season actually comes through, that's the epic rivalry, but things do feel a bit different, but it's still Liquid and Aurora to close out our Superfan Saturday. Yeah, it seems like potentially we're going to be getting a sweep day, but I'm not going to tell you who I'm thinking who's going to win today. Oh, you're not going to get that from me. That's very smart of you. Well, if ever the sweeps do happen, it's going to be 6 action-packed games for today. We have 3 best-of-3s in store for everyone watching MLBB right now for MPL. And this is, again, gonna be a long day. Hopefully, safe po lahat ng mga nanonood ngayon ng MPL. At sana pagdating natin mamaya ay hindi naman binabaha ang ating mga kaibigan na nanonood. English panel, mamaya na lang tayo ulit. Magkikita tayo mamaya sa ating mga susunod na matches. Pero sa ngayon, magbabalik muna tayo dito sa ating Filipino desk. Muli, umami pa rin kasama dito si Rockhart at pati na rin si Joshi Cakes para ihatid sa inyo ang aksyon. Unang laban po natin ay AP.Bren kontra TNC Pro Team. And this is something na talagang naghahanap ng momentum ang dalawang ito. Harapan ng lumat bago. Oh, yun naman talaga. Anong maganda doon? Kasi kayo bago. Oy. Joke lang. Hindi naman na tayo masyado bago. Na parang lahat tayo dito. Si Kuya Joshi pala. Lahat tayo medyo luma na. Ay, actually ito, medyo ano to eh. Ako na yata ang pinakabago. Men siya, pinakabata ngayon, hindi ka na. Imagine mo, no? Hindi na ikaw, men. Dati ikaw eh. Ang tagal na rin nun eh. And para dito sa mga players natin, no? When we look at these players, ang dami na rin kasing napagdaanan ng mga to. Kahit ba sabihin natin medyo bata-bata pa si James Banks at pati na rin si Zaida, yung mga kinailangan nilang daanan throughout the past few seasons of MPL ay talagang masasabi natin na isa sa mga pinakamahirap na daanan when it comes to franchise players like these two. Both of these teams have rebuilt their mid-trio and natira yung mga anchors nila, which is itong si James Banks and itong si Zaida. But on the other hand, for TNC, dalawang veterans na kung tutuusin ang nandyan. That's Escalera and Lancy compared to a very fresh for the MPL. This is Vin and Sen coming out from MDL. So, kailangan makita natin yung difference when it comes to the experience from Escalera and Lancy and yung pagiging gutom ng mga rookies ng TNC. Yeah, and if you think about rookies, usually unang makita isip ng dalawang naasaharapan ngayon eh. Pero ngayon sila na yung pinaka-inaasahan ng dalawang koponan na to na maiahon sila and to get more of those wins dito sa Week 2. At yung mga veterans na kasama nila ngayon talagang malaki dapat ang mai-contribute sa mga pag-rebuild ng kanilang mga organisasyon patungo, pabalik sa playoffs or maybe even a championship. Of course, very storied franchises ang itong dalawang to, especially for AP.Bren, already experiencing a World Championship run. Going back to a rebuilding phase is never going to be easy. At para dito kay James Banks, pati na rin kay Zaida, the next few matches of Season 18 ay talagang magiging napaka-importante sa kanilang karera. But right now, pinag-usapan natin ang mid-trio at nakita na rin natin last week kung gaano ka-importante yung mga early game rotations. Yeah, speaking of early game, man, hindi lang last week, last day. Yesterday. Kahit kahapon. Yesterday, kahapon pa lang, kita mo na may something. Especially in that early game,
especially specifically for AP.Bren, getting that early game against Team Liquid in game number 2, I believe that was really good. That was already showing na meron silang fundamentals sa pwede bang ipakita dito. Talagang lilinisin na lang talaga. That's true. Nandito rin ako nung kahapon and at first we thought na may extend pa yung series into game number 3 dahil sobrang promising nung nangyari for AP.Bren during those first minutes pero nagkaroon lang talaga ng pagkakamali. Yeah, and siguro ang daming natutunan ng AP.Bren kahapon. Kaya naman ngayon ay kakausapin na natin mga players kasama ang ating hosts. The weather may be gloomy, but the energy inside the TNC's dugout is fiery and ready. And right now, we're here to talk with their newest members, Zen and Vin. Guys, kamustahin ko muna kayo. How's the debut matches? Kamusta ang first week here sa MPL? Pa sa akin, sobrang saya and dami namin natutunan nung first week namin. How about you? Kamusta? Meron pa bang rookie shakes or confident na ba? Siguro confident na kasi tapos na yung week 1 eh. Nalabas na namin yung parang kaba. Speaking of week 1, nung week 1 ba merong mga binigay na advice sa inyo yung mga teammates nyo na matagal na dito, mga veterans na? Ano ba yung mga advice na yun? Kadalasan be humble and huwag kayo magpapa-aura. Ganun. Huwag magpapa-aura. Ano pa? Labas lang daw namin yung laro namin sa suporta nila kami. And syempre, grabe yung naging preparation nyo since you were rookies then going to MPL. Meron bang mga naging surprises pa rin na hindi nyo ina-expect during week 1? Surprises. Wala naman masyado, lang. Siguro naninibago lang ko sa stage, sa high level stage na yung paglalaruan. Yun lang. So, high-level stage, but now you're going to be facing veteran players na dati rin galing dito sa TNC, Lancy, and then you have Escalera on the other side. As rookies, ano yung mindset ng isang rookie going against a veteran? Siguro, ang advantage namin siguro sa kanila yung parang mamalitin nila kami pero hindi re-respetuhin namin sila pero bibigyan namin yung best namin. Kumbaga may underdog mindset pero palaban, tama? So, kung bibigyan nyo ng percentage, gaano na kayo sa tingin nyo ka-ready na harapin ang AP.Bren ngayon? Sa akin, 50-50 lang. 50-50 lang? Apo. Yun na, final answer? Apo. 50-50 because right now they're listening on the other side of the MPL arena. O then, anong sagot niya sa 50-50% na confidence dito ni Vin and Zen? Panig ng AP.Bren at nakausap na nga natin ang mga players from the other side. We have here Lancy and Escalera for AP.Bren. Hello sa ating mid-duo. Hello? Hello po. Ayan, sabi kasi dun sa kabila, 50-50 pa lang daw ang mindset ng ating mga baguhan na sina Zen and Vin. Ano ba ang tingin nyo na percentage ng ipapalag nyo against them? Siguro sa amin 100% kasi best duo kami ni Lance. Ayun, best. Lancy, paano nyo nasabing best duo kayong dalawa? Kami, duo bash. Bakit duo bash? Anong meron? Hindi ko din alam eh. Hindi mo alam, pero syempre alam naman natin yung mga nangyayari outside of the broadcast. But then, strong pa rin kayo together as a duo. Diba? Sa lahat ng mga naririnig nyo. But then, dito nga, balikan natin. Kumusta ba kayo today? Kalimutan muna natin yung nangyari at mga nababasa nyo. Kumusta kayo ngayong araw? Ano naging preparations nyo? Ngayon okay naman, medyo malamig lang. Pero tayo yung buong team feeling ko hindi naman naapektan sa laban namin kahapon. So nag-reset talaga kayo today. And ngayon, gusto ko lang din malaman, what were the comms like doon sa game 2 na medyo lamang na kayo and then you guys slipped doon sa ating mid-game? Yung game 2 po ba? Oo. Wala talagang comms na nangyari doon eh. Ano lang talaga, medyo malikot lang talaga XP namin. Siguro, ayun lang talaga yung naging usapan din namin na about sa disiplina. Okay. Oo. Tapos, nangyari na ang nangyari. So, ano namang natutunan nyo after that game? Ayun siguro, yung paghawak na namin yung lead, parang hawakan na lang talaga namin yung lead. Hindi na kami maglilikot. Especially okay, so ang magiging comms nyo mamaya, wag malikot, gano'n? Iwas likot. Iwas likot ha. Lancy, ano naman sasabihin mo mamaya? Iwas likot lang. Iwas likot lang. Nakabahan kasi ako kay Hito eh. Si Hito talaga yung threat para sa inyo? Oo, alam niya kasi kung paano ako gumalaw. Oh! So dahil nga, dati kayo magkakasama, alam na niya? Oo.
Okay, kabisado na Si niya. Hito lang, si Hito. Si Hito lang. Eh, paano naman yun? Players naman yung makakatapat niyo. Tingin niyo ba advantage niyo yun na kayo ang mas veteran kaysa sa rookie? Siguro po, hindi din. Kasi si Hito talaga yung nakakabay. Si Hito talaga. So, kung meron kayong mensahe ngayon para sa TNC Pro Team, ano yun? Good luck lang, tsaka tayo enjoy lang namin yung laban. I-enjoy daw na eskalera, pero ikaw, ano gusto mo sabihin kay Hito? Yun, Hito, wag masyadong salam Kawawa tayo dyan. Para kay Hito pala yung message. Pero kay Zen and Vin naman, na rookies natin, anong masasabi mo bilang veterano? Kay Sen and Vin, malaki talaga potential nila na mag-represent. Enjoy nyo lang yung journey. Okay, para message to self naman. Para sa akin, good luck na lang. Para sa batang ako. Kahit anong gawin, andyan na yun Andyan na yan. Okay, nandiyan na yan. Nandito na nga ang TNC Pro Team and AP.Bren. Maglalaban na po sila para sa ating first match. Kaya naman pumunta na tayo sa ating mga casters para simulan ang laban sa loob ng Land of Dawn. Maraming salamat sa ating mga host. Kakaiba talaga ang ating mga interviewees ngayong umaga na ito. Actually, hapon na pala. Grabe. In the running for interview of the season tong Kaya nga tapos alam mo, naglolokohan talaga na nakailang taas ng kilay sila. Nakailang sabi rin si Hito. Pero alam mo, yung mga jokes na yan, imamaya na muna natin dahil ang ating Infinix GT-verse Keys to Victory ay narito na. For AP.Bren, finish strong. Keep the early game pressure. Alam naman natin yung nangyari kahapon sa game nila against Team Liquid Philippines. They had that lead. And sinabi na rin mismo ng mga players ni Escalera na iwas lang ng likod. Yun lang yung kailangan gawin. Disiplina lang. And they have to maintain that consistency when up against TNC. For TNC naman, do not wait for late game win conditions. As early as possible, they have to be mindful dun sa kayang gawin ng kalaban and also enable na agad nila yung star potential na meron. Itong si Zaida. And for both of our teams, mid-roam rotation is key. Napakahalaga ng ikot ng dalawang mids. And for AP.Bren, they have shown us yung Gatot Katsa and Matilda mid combo nila. Maaring makita ulit yon. Kailangan maging handa ng TNC about it. And looking at the Infinix GT-verse Keys to Victory ay talagang masasabi natin na ang laki na magiging role ng ating Post 4 at Post 5 sa larong ito. At mga nakausap na rin natin sa interview kanina, siguro the moment na mag-lock-in sila dito sa ating mga laro ay yung mga biro ay talagang mapapamamaya na. Talagang mamaya na. And again, it's very important na to note na less on trio mid, more on like really making sure and enabling your jungler. Yung magiging very vital dito. And hopefully itong mga teams natin ay ready na. Maulan man ang araw na ito ay magpapainit ang ating mga teams. Kaya players, puzzle. Down from a loss, but they're back on track. Ready to sting and looking to attack. Beast, turn it up for AP.Bren! Out to win their second, proving the first is no fluke. They're back in the arena and ready to execute. Phoenix Army, it's TNC Pro Team. And our Marshal Wilbert. The head coaches for AP.Bren, Coach Bitoy, for TNC, Coach Itumax. Veteran experience against rookie power. Which mid-trio will take over? MPL Superfans, ito ang Superfans Saturday! At para umpisahan ang aksyon ngayong Superfan Saturday, sisimulan na natin ang AP.Bren versus TNC Pro Team. AP.Bren, natalo man natin ay gusto nang mahanap ang pagkapanalo ngayon. That's right. Again, rebuilding phase, pero again, despite the losses yesterday, I still think na meron talaga sila ibubuga. Their fundamentals definitely nandun eh. Nabuhat nila yung mga nakuha nila from the previous teams. And for TNC Pro Team, nakita natin silang nanalo against Aurora Gaming na inakala ng lahat ay
napakalakas sa pagpasok ng Week 1 pero mas may ilalakas pa pala ang TNC nung araw na yon. Kailangan na lang i-channel yung mga ganong klaseng ikot, especially sa kanilang mid and roam duo, Vin and Zen. Both of them ay nakita naman natin on their championship forms noong MDL. Kailangan lang ipakita yung championship forms na yun now that they're up against AP.Bren and now that they're on MPL. And looking at both of these teams, makikita natin na mukhang mas mataas talaga ang first blood percentage ng TNC Pro Team, which is honestly very interesting considering na last season ay ganito din ang itsura ng kanilang graph early on ng season na iyon despite having very different players. That's actually one of the ways that they can really utilize that, no? That first blood, slow down AP.Bren, one of the very big win conditions they have. Mind you, that first blood ay nanggaling pa kay Zaida yung mga independent plays na ginagawa niya. At bago tayo sumabak sa loob ng Land of Dawn, ay balikan muna natin ang mga moments bago magsimula ang laban sa ating Smart 5G ping test. Bistoy. Ito lang kayo sa settings. Yun nga pala guys, sa may mga pasok ngayon tsaka pupunta ng MPL venue, ingat po kayo guys kasi malakas yung ulan. Hey! Bait-baitan ah! Sa harap ko pala. Bait talaga ako, baliw. Malakas yung malakas yung bagyo eh. Invite. Ay, pa-invite ako. Low. Mic check. Sino kaya mananalo? Si Bitoy o ano? Tito? Sino? Malamang kay ako dyan. Alam mo na yung laban ah. Alam mo na Oo. yung laban. Kanino? Ay, hindi kay ako dun. Kay Bitoy ka? Kay Toy Isbit ako dun. Legit lang Ako rin. Alam ko na yung alam ko na yung sinasabi mo, Pangs eh. Alam ko na yung labanan dun, pre. Ito na nga ba yung sinasabi ko eh. Ito yung pinakamahirap na part eh. Sa mga naapektuhan ng ulan guys, ingat kayo dyan. Pati sa mga pupunta ngayon sa venue. Sana mag-enjoy kayo at makauwi ng ligtas guys. Yan po ang ating Smart 5G ping test ensuring tournament integrity for our match number 1 ng ating Super Fan Saturday of week number 2. Nagsalita ang ating mga mid laners at makikita naman natin saktong nonchalant, saktong maloko. Parang yun ata ang meta sa mga mid laner ngayon eh. Parang for the longest time, first time may nag-mic check sa mic check. Kaya nga eh. Actually, no? Yun ang unang mic check na naaalala, na ping test. Ilang season na? Na actually nagpiping test, yung nagsasalita lang, nag-chill lang. Ang galing. Tama naman. Galing. Ay, by the way, game number 1, ang ating home team ay pinili ng AP.Bren. Pinili ang Blue Side Expanding Rivers bilang nilang mapa para sa game number 1. Funny how Beehive resounds as behave. So yun talaga yung pinakakailangang gawin ng AP.Bren right now. And for this expanding rivers, pwede mong i-unlock yung patuloy na ikot. And that would start the consistency for AP.Bren. Now for TNC, gusto ko makita yung matchup ng mid. Kung gagawin ba nila yung Matilda-Rafaela matchup. Kasi sobrang potent ng Rafaela for TNC. Really enough ako, I really completely agree dun sa behave ka lang dapat. Pero at the same time, that doesn't apply to all of them. I feel like if you were on expanding reverse, kailangan gamitin mo din yung move speed na nakuha mo to elevate and to even accelerate further itong si James Banks. Yeah, that's true. At parehas na jungler kasi talaga dito yung Paloy. Alam mo kapag may nakalamang sa isa, most likely madadala niya ang kanyang team towards to that victory. Pero yan na nga, TNC Pro Team banning the Freya and the Melissa onto that red side. And for AP.Bren, taking away the Rafaela and the Atlas, kahit nasa blue side sila, mukhang magiging interesting ang opener ng dalawang teams na ito. Wouldn't be surprised if TNC would ban the Matilda on their third ban. Dahil isa yun sa mga nagiging comfort na ng AP.Bren na paganahin, may it be Lancy or may it be Escalera. So, ang mau-open dito would be the Barats kasi yun ang tinanggal nga ng TNC. So, hindi naman mag-first pick ng Matilda ang AP.Bren. Pakito or Ahirara is obvious para kunin nila. Yan yung masaya dito, man. Ang daming open na jungler. Walang naban na jungler dito. Oo nga, wala talaga natanggal na jungler. Almost all of our meta junglers such as the Pakito, Hirara, and even the Nolan is available to take para dito sa AP.Bren. Pero sa dinami-dami ng bukas, ay baka kumuha pa sila ng mas ibang malakas sa ibang role. Actually, may Marcel nga pala. So, yun yung pwedeng unahin ng AP.Bren. If they go for the Marcel, pwedeng matanggal yung Belerik possibility for TNC agad-agad doon sa kanilang first 2 picks. Pero inunahan pa nga sa Belerik. So, for TNC, I would be surprised if hindi nila kukunin dito yung Marcel
Dahil tulad nga ng sinasabi ng ating AI draft predictor, sobrang taas ng priority ng Belleric. Lalo na kapag AP.Bren ang gumagamit dahil it could be a hero for JM Pinkman or even kay Escalera. Yung sobrang ironic dito, no? Open yung mga jungler, pero mamaya na kayo. Sa sobrang daming open, hindi kailangan intindihin ng dalawang opponent na to. And I think that they can really utilize that. I feel like the Belleric is one of those good picks na talagang pwede ka mag-build around dito eh. That's true. And kahit sino nang piliin ng AP.Bren sa kanilang jungler, basta wag na nilang patagalin siguro ng second phase. Kasi baka doon naman magkaubusan. I feel like getting a Hirar here could be very smart considering how good this hero is. Pero mukhang Matilda muna ang kanilang kukunin at Pakito ang kanilang kukuning choice of jungler. At hindi pa natin sure kung jungling nga ba ito kung ilalagay din sa gold lane dahil flex pick pa rin naman ito. TNC Pro Team now onto their red 3 pick. Naghahanap tayo ng potential jungler as well para kay Zaida. If hindi pa kukunin yung Hirara, possible mababa na yan agad. And ang ganda nung pick up ng AP.Bren with the Pakito plus the Matilda dahil wala ng Esme possibility for TNC dahil kumuha agad sila ng Uranus. And that's so questionable if you're TNC. You could have picked the Esmeralda para ma-prevent yung ganitong combo but nandiyan na yun eh. So Dairoth has been banned out by TNC. Isa sa mga good XP lane counters sa mga ganitong klaseng heroes like the Yura and the Esmeralda. And for AP.Bren, pwede silang magtanggal ng gold lane hero. Possible ang Brody, ang Claude, ang Clint. No, ang dami din kasing options no when it comes to gold laners na hindi mo rin kasi sure kung itong Pakito ba ay mapupunta talaga sa jungle o sa gold. And looking at the bans coming in from TNC Pro Team, ay mukhang wala na rin silang paking magtanggal ng mga junglers sa second banning phase na ito. And now for AP.Bren, if they do remove gold lane options, baka sila rin yung maipit kung sakali dahil sa red 4 priority ng TNC Pro Team. Yeah, actually we don't mind another security ban para sa XP lane just to make sure na pwedeng magwala yung Uranus. Kasi basically, Shredder na lang kailangan dito ng AP.Bren eh. Yun na pwede lang isagot dito since that Dairoth is removed. So I feel like pwede pa nila i-utilize yun. They are gonna start forcing AP.Bren dun sa mga gold laner na kailangan mong... Kasi yung Uranus, hindi pwedeng hindi sagutin yan, tol. Oo. Kailangan. Oo, they need a shredder if you're AP.Bren. And when it comes to shredding this Uranus, so kaya ilalagay sa isang dead lane. Kadalasan ang pinipick dito, Dairoth na nakita natin, Esmeralda as well could be a good pick for AP.Bren. But for TNC Pro Team, hindi naman na siguro aagawin to ng TNC, no, yung Esmeralda. So wala nang chance na mag-Esme, not unless nakapag-practice rin ng Esme Gold or whatsoever. Pero dahil sa pagbaba ng Moscow, it gives me the impression na Claude na yung red 4 pick ng TNC. Dahil din, sila naman yung mauuna, so hindi nila problemang i-ban out yung Claude na yon. And also, kung hindi naman ibaban ng AP.Bren yung Marcel, which is the Minotaur nga yung binan nila, baka kunin agad. But wow, Brody ang kinuha nila instead of that Claude. So open yun for Shizu. Magandang counter against the Uranus. Good maneuverability over this Hirara and Valentina. So possible na yun ang kunin nga ng AP.Bren. Plus, a mid lane hero, Novaria is present. Yeah, that's true. And you know what? Ang ganda din ng Claude kasi if you're trying to temper your presence dito for Shizu, you wanna try to reel yourself back. Ito, Claude is a great hero for that. Plus, it also answers the range. Very important. Dito na rin natin makikita kung gold lane o jungle pa yung Pakito na ito considering that this Matilda is already confirmed as a roamer. And it seems that jungle nga talaga ang Pakito na ito with a Clint locked in. At katulad ng sinabi mo, Joshi Cakes, isang early game marksman ang lalabas para sa AP.Bren. Now, TNC Pro Team looking for their potential. I think ang natitira nandito ay roamer. May Marcel pa rin na open up until now. So pwede pa rin kunin yun ng TNC unless meron silang mga Gatot Kacha or mga... Ay, Kaja open din pala. Kaja's great, honestly. O kaya pwede tayong makakita ng Angela Hirara na naman. Sumisikat na yung ganong klaseng mga compositions. That's true. Especially since medyo secure naman na yung frontline nyo. You have the Uranus. Pwede mo gamitin yun. You can also get a little bit of, burst pag kinuha ng Valentina, yung mga specific ultimates para sa team fight na to. Actually, Khalid din is okay. Lalo na Matilda din yung hawak ng AP.Bren. So at least may pangsama. Pero Badang instead. Wow. Ang kukunin nila just to contain whoever is present. Pero ang problema dito for TNC, hindi enough yung control nila knowing na may Matildang hawak ang AP.Bren. So that might be a problem
knowing na Escalera ang hawak nung Matilda, so mas roaming around to compared to the mid lane Matilda na ginagawa nila. And very interesting, no? Yung badang na kinuha ng TNC Pro Team dito, feeling ko nandito na rin pumapasok yung comfort ng ating mga rookies para sa side ng TNC Pro Team. Kung ano ba talaga yung gusto nilang gamitin sa laban nila kontra sa AP.Bren. And nandito na rin kasi ang momentum. Natalo na nila last time around ang Aurora Gaming at gusto nilang magkaroon ng straight 2 wins dito sa MPL. Meanwhile, para sa AP.Bren ay naghahanap pa rin sila ng paraan para makuha ang kanilang pagkapanalo sa liga na ito. And this time around, I do believe that having this Matilda and Beleric ay napakagandang paraan para mag-start ng mga fights. Now, I know you're trying to find your identity here, and I think this lineup is very good, easy to execute para sa AP.Bren. Should not be a big problem. Yeah, dahil din dun sa pinakita na nila na pwede namang panghuli yung mga ganitong klaseng heroes. And again, isa to sa mga ingredients ng pagbe-behave. Dahil meron naman silang contingency plan with the Matilda, so at least merong may way na if ever man na lumikot pa rin, meron may panghila, no? Oo. And ito ang nakakatawang tignan ng ating Infinix Emblem build dahil nandito na naman yung Uranus na naka-Master Assassin na pinasikat I think last season of MPL na ngayon ay nananatili pa rin napakalakas sa loob ng Land of Dawn dahil kahit sino kayang labanan sa trade, tas napakakunat pa rin niya. That's true. Kaya gusto ko din yung Uranus pick para kay Ryota just because if there are ever like errors that you had before, madali na yung medyo i-mitigate, especially now na if you are Uranus, dikitan mo na lang yung kalaban, man. Yun na lang, napakasimple na lang ng gagawin mo to make sure that your team fight can actually be really, really good for your backliner. And so far for AP.Bren, no, tahimik pa rin naman ang Land of Dawn. Both teams aren't really trying na maghanap ng mga laban ng maaga pa lamang. And kadalasan, Joshi, no, correct me if I'm wrong, parang ang dalas na natin makakita ng mga level 2 or level 3 invades. Sobrang bilis din kasi ng mga assassins ngayon na makapag-clear out ng jungle. Plus, nagiging ikot na rin ng mga mid-roams na bigyan ng vision yung opposite side ng kanilang jungler. That is why Zyda is openly free. Ooh. Pero still, James Pang sa mga kasecure nun. Yeah, kung pabilisan lang din naman ng jungle for sure. I mean, medyo mahirap labanan ng Pakito dyan. Hiraka, medyo bagal yung normal attack niya, especially at level 1 to level 2. That's true. Alam mo yung parang kailangan talaga ng unang ikot na mabilis para sa isang Hirara bago tayo makakita ng mabilis ang pag-clear ng jungle. But AP.Bren able to get a slight advantage kontra sa TNC Pro Team. Papasok ng ating pinakaunang pagong. Pero in terms of positioning, ay mukha naman makakapwesto rin ang TNC Pro Team around this turtle objective. Uy, teka lang, may flicker. Flicker, that's a very big tool na ginamit dito. Lading ultimate na pwede gamitin Zen. So they're gonna have to rely really well on positioning. Nasa harapan naman, Escalera. Flicker in, gamit si Jamin Pinkman. And Destiny First Blood going over the James Pang. Zyda though will be getting away with the turtle. Magandang palitan sa dalawang kupunan. First blood for the first turtle. Napunta man ang objective sa TNC Pro Team. Mukhang si JM Pinkman ay babagsak din. Kapalit ng turtle na yun. And kasabay rather. And TNC Pro Team, they actually won that trade kasi nahuli din si JM Pinkman after. Sakto na sana na even lang yung trade. Pero actually, may ginawa din naman si James Punks na agaw doon sa purple, but there is Zone. Grabe, napakalagkit talaga ng lineup dito ng TNC ngayon na medyo may level 4 na sila. Access to the ultimates, Fistcrack ready as well. Hindi pwedeng hindi lapitan o hindi pwedeng hindi bantayan to ni Escalera. And TNC Pro Team now ahead by around 500 gold. Nakaagaw man ng purple buff ang side ng AP.Bren doon sa jungle ng TNC Pro Team. Ay mas kontrolado pa rin ng TNC ang reverse sa ngayon. Looking at our items, Joshi, sa ating Infinix in-game equipment, ay mukhang babalikan na lang po natin yan mamaya. Pero mukhang maaga lang din naman makakakuha ng damage ang ating mga assassins dito. Fury Hammer na, no? Nakapag-Fury Hammer na ata ang Hirara. Well, yun naman talaga yung pinaka-staple build sa isang Hirara. Tapos dumarating na yung point na magsa-Sky Piercer ba ng priority itong si Zyda. Kasi tulad ng nakita natin kahapon, napakababa ng win rate kapag inuuna yung Sky Piercer. I believe that's just on a 22% win rate every time na pina-first item ng mga players yon. So might as well go for that Hunter Strike, go for that War Axe, and doon ka na mag-decide kung gaano kayo ka-snowball. Yeah, kailangan din talagang alam mo yung item priority, very, very important yun. Just to make sure that you have that early game damage na talaga namang lacking ang isang Hirara. You can also just answer it very well afterwards, diba? Like, obviously, yung scaling ni Hirara is
I mean, medyo malambot siya sa early. Oo. Pero pag tumatagal talaga, hindi mo napapansin, nakakagulat na lang yung damage output. Oo, tsaka yung dinami-dami ng mga iframes na lalabas ng Hirara with a falling maple. Especially, I think, by level 12, doon na talaga natin nakikita na nagra-ramp up na talaga yung cooldown reduction plus the actual cooldown na bumababa per level. Kaya naman napakahirap talagang hulihin ng isang Hirara the moment na umabot tayo doon. Iba lang tayo ng usapan. Kanina, during our, I would say, preparation para sa broadcast ngayong araw, napag-usapan natin si Zen na ngayon ay dati ay QREM ang pangalan at kung gaano kalaki ang pagkakaiba ng hindi lamang ng kanyang gameplay, kung hindi ng kanyang overall vibe and itsura. Nagbinata na sa MLBB ang taong ito. Way back, parang naalala ko na si QREM, ang origins niya, nanggaling siya sa Sikihor. So, doon sa ganun kalayo yung pinanggalingan niya. No? Tapos ngayon narito na siya sa MPL. Well, ito yung parang pinaka-standpoint ng mga pangarap ng pro players sa makapag-MPL. Pinapakita naman niya through his stats. I mean, at an average assist of 4.6 assists per game, nandun yung balance ng pagiging anchor doon sa mga team fights and also yung panggugulo kasi gumagamit din talaga ng glue itong si QREM. Meanwhile, with his partner in crime dito with the Vin, siya naman ay actually 6 din siya sa kanyang KDA with 3.0 and yung Rafaela and yung Angela na binabanggit nating nag-rise up na dahil sa pangalang Robert Neil de Guzman ay shout out sa'yo. Pero yun nga, sila isa sa mga most successful teams na nakapagpagana ng utility or ng healing supports on the mid lane. Not just the fact na they picked it, yung willingness nila na i-pick yun, yung willingness nila to actually go into technical uncharted territory. Like, not just because you saw it in like MSC, just ibig sabihin kasi nun, gagana na lagi eh. Diba? Yung willingness nun and your ability to craft a lineup na pwedeng gumamit o mag-utilize nun. Honestly, sa ngayon, hindi pa talaga siya sobrang pinong-pino, I would say. Yung mga lineup na gumagamit nun. Pero, we have seen it work. We have seen the results. And again, you don't need to win everything, pero yung willingness mo na gumamit at tumray ng mga bagong sandata. Totoo. Malaking bagay na din yun. At yun, doon naman talaga natin makikita yung angas, pati na rin yung masasabi natin na tapang na pag-try ng mga bagong bagay. Hindi lamang sa Land of Dawn, pati sa labas, bagong training regimen man yan, bagong diet, bagong schedule, bagong scrim partner. Alam mo, there are multiple teams. Hindi lamang dito, kundi sa buong mundo ng MLBB Esports na depende talaga sa ka-scrim yung magiging resulta sa mismong tournament. And siguro yung mga amateur teams natin dyan, syempre, kailangan nyo nang isipin. Kung gusto nyo umabot sa pinakamataas na entablado, which is MPL Philippines here locally, ay kailangan mo na rin mag-scrim sa mga high-level teams. At exactly. Ang hirap din makabook eh. Imagine mo, sabihin mo, gusto mo ka-scrim TNC. Paano mo lalapitan yan kung amateur team ka, di ba? yan yung mga linyahan ng MSC, no? Yung scrims yung malaking bagay. Oo, doon natin nakita sa MSC. Doon yung naging pinaka doon natin nakita lahat ng results ng mga scrims na nagdaan. And isa pang gusto kong i-highlight dito for Vin ng TNC, hindi pa niya pinapakita yung mga Selena niya. Mga Selena, Novaria, which happens to be one of those signature picks na ginamit niya during their MDL Championship run. So, yun pa yung mga kailangan nating isipin entering the latter portion of our tournament, of our season, dahil unti pa lang yung data na meron tayo sa batang to. Unti pa lang yung pinapakita niya. Bilang pa nga sa isang kamay yung games played ng mga rookies natin dito. And the fact na magkasama sila sa iisang team, marami pa talaga maiuungkat ang TNC Pro Team sa mga manlalaro na to. And hopefully, the potential sees its results ng maaga-aga. Dahil nakita na rin natin yan. I think one of the best examples would be Twisted Minds on their debut roster kung saan halos lahat, if not lahat, bukod sa kanilang jungler during that time ay galing talaga sa MDL. Kung saan naging maganda ang kanilang resulta, guns blazing. Sa weeks 1 to 3, I think they were at some point within the top 3 of the league. Tapos nung nabasa na yung laro nila ng mga veterans, doon tayo napunta sa week 8 kung saan kamuntikan pa silang malaglag. I think that was definitely one of the best starts of a rookie team in recent memory. That was 2 seasons ago or not.
Tama ba? 2 seasons ago. Oo, parang 2 to 3 seasons. 2 seasons ago. 2 seasons ago. 1 year ago. And that's really telling, no? That shows you yung potential ng isang team, especially pag willing kayo na mag-try. Kaya nga sabi ko, men, sobrang hands down ako. Hands up sasabihin ko. Hands down ako sa mga teams na we are willing to see a new lineup, a new composition, tapos G na G. Like, you can tell naman, syempre, of course, both of these teams, pareho yung mga lineups sila is definitely way different from Season 17. Medyo, I would say, ilan lang yata yung mga Season 17 picks na nag-resurface sa totoo lang. Totoo. And nagbago din kasi talaga yung meta ng sobra-sobra, no? Right after the international tournament of recent date. And ayun na yun, no? May bago na pala. May kasa! Men, double bash daw kasi. You know, may 15% chance na mag-stun yun. 15% welcome back po sa ating game number 1. This is still game 1 of AP.Bren versus TNC Pro Team. The first match of our Superfan Saturday para sa Week 2. Wala pa naman masyadong nagaganap. Just a couple of kills across the board. At ang pinakaunang pagong ay napunta sa TNC Pro Team. Actually, parehas pang maganda yung nangyayari for Shizu and Jong. Yung matchup nila, Brody and Clint, kailangan ikaw yung mag-dominate nung lane mo. But so far, nasa stalemate pa naman, we see some advantage coming in from Shizu dahil mas mabilis naman talaga siya makapag-spam at makapag-clear ng mga minion waves. Pero the thing is, hindi niya na-freezan itong si Jom. So okay naman kahit papaano. Lamang pa nga si Jom actually ng experience, ng level kesa kay Shizu. Which is very important. Controlling that level experience or level gap is very crucial, making sure na you can juggle some early game firepower kasi obviously she also needs that. Pero kung kita mo dito medyo, I think I see why the Clint is the main prio here for AP.Bren. Maganda yung output nila and hindi siya basta-basta nabubuli. Oo, napakataas din kasi talaga ng damage ng isang Clint early game. Masalo na kapag na-isolate kaya ka ng first kill. AP.Bren, however, starting this turtle, TNC Pro Team ay hinahawakan din ito pero wala ng consecration si Ryota. Escalera though! Fiercer is locked in already, so they want to get those fights as early as possible. Escalera, napakababa ng buhay ngayon. And TNC, makaramdam nila ang advantage nila. Nasa harapan din si Ryota, able to absorb so much. Zyda, libreng-libre sa pagong dahil doon. And Ryota danking a lot of damage. But look at that win! What a great flicker in, and that's another one going in. 1 for 1 ang magiging palitan. Zyda pumapasok at hindi papasok. Inabot pa! Hindi din magiging sapat ang alalay dito ng isang Matilda. Shizu all alone on the map. And wow, I think that was such a great ultimate coming in from Vin. Ninakaw yung Belric ulti. That was a fake back. Akala ng AP.Bren hindi nalalaban pa ang TNC. But because of Vin, knowing na nakuha nga niya yung ultimate ng Beleric, it just took them one dash and a flicker to get the members of AP.Bren plus backed up pa ng fist break and fist crack na meron itong si Zen. And hindi biro ang chase down factor ng TNC. That's a Hirara we're talking about. Those are 2 dashes. Pwede maging 4 pa yun kapag ginamit niya yung isang yung slide up. Oo. Slide up. Yung slide up and TNC Pro Team, they already won that turtle fight. Nakuha na ni Zyda yung pagong. Pero nakahanap pa rin ng paraan si Vin na makahanap ng karagdagan pang gold para sa side ng TNC. Kaya naman halos 4,000 na ang kanilang kalamangan against AP.Bren. And looking at AP.Bren right now, they're scrambling to look for a play. Si Ryota makikita nila pero mukhang yung ilikod ang kanilang bibigyan. Si Joe ay babagsak. Yung creativity talaga ng paggamit ng Matilda para makapasok sa mga weird na angles, pwedeng gamitin dito ng AP.Bren. Parang ngayon, sila ngayon ay nababox in ang hindi nila nalalaman. JM Pickman nasa harapan, hawak 3. Si Ryota naman ang sumasalo para sa AP.Bren dito sa baba. And looks like that is not a good idea. Sabi dito ng TNC, aatras muna sila. Tsaka mauuna sila sa pwesto around that turtle pit. I don't know if AP.Bren wants to give this away. Kapalit lamang ang Torre dito sa baba. Pero mukhang yan ang magiging call nila. They want this turret downstairs at mukhang makukuha nga nila ito. 4 na tao, hindi 5 ang pinadala ng AP.Bren. Ang turtle ay hindi pinapansin. Zen gets 1. Yan nga ang fist crack and nagamit na. Zen is super low. No one to save him right there. Nancy with the kill as well. Shizu ay babagsak. And JM Pickman may iwan sa 3 and wala na magliligtas sa'yo. Si Lancy tumatakbo na din. And saan kaya siya aabutin? Side ang aabol pero it's like hindi magiging sapat para maligtas. Si Lancy, that's another kill going over. At PNC. At binigay pa kay Jong. Yes! So binigay pa niya kay Jong for that piercer stacks.
kayang-kaya niya nang kunin. Iniwas niya, imbis na pag ganon, gumanon. And for TNC, nakita natin yung trigger discipline ni Zaida. Pwede naman niyang patayin na agad si JM Pinkman doon dahil hindi naman alam yung position niya. Pero instead, they went for a push on the mid lane. Tapos naipit na yung AP.Bren sa sobrang tagal nilang nandun sa baba just to get one turret. It took them 4 lives or 5 lives of the beast. Kaya naman biglang lumobo ng kalamangan ng TNC. Ito yung ito yung mga testament na patience pays off. Umatras sila doon, men. Tapos nung bumalik, yun yung literal na comeback stronger. And for AP.Bren, parang 2 beses silang nahuli for overextending certain fights or certain positions. Now TNC Pro Team, lamang na lamang sila in terms of controlling the map. Tignan natin yung baba, nakuha na nga ata yung Torre. Konting kembot na lang ay bagsak na ang Torre na yan. And TNC is slowly inching sa top lane na rin. Mukhang mahuhuli pa nga ata dito si JM Pinkman. Pero maganda ang nagiging defenses ng AP.Bren. Kahit papano ay wala pa naman bumabagsak sa kanila. Pero unti-unti nang nakukuha ng TNC ang bawat Torre sa side ng AP.Bren. Yung box ng yung box ng TNC. Kapag nagkamali lang ng isang pwesto ang AP.Bren, may biglang flicker in na badang, may biglang dumadash na badang, and Ryota has been performing well dito sa game na to. Nakikita natin yung importance ng hero niya, which is this Uranus, na kayang sumalo nung initial damage na kayang ibato ng AP.Bren. Siya yung nagsisilbing pang-bait out ng mga resources, pang-vision, pang-tansya, kumbaga, pang-amba ng TNC. Habang busy yung mata nila sa Uranus, ito na yung badang Aray ko. Ayun! Medyo naglaho ng parang bula, even any skills of the Matilda is not enough. Pati yung shielding, hindi na din sapat. Tumatagos na yung Matilda. And this is a Hirara na wala pang hawak na Sky Piercer. Ang items po nito ay BOD, Strike. Ganun siya kayaman. At saka War Axe. 3 items. Ang Power Spike ay BOD, TNC. Playing it safe. Ito yung snowball na kahit mayataps, kahit isang beses, ay kaya pa rin mag-recover. Masisili po natin yan sa ating Infinix in-game equipment ng TNC Pro Team. About to set up this Lord. Ang pinakaunang Lord ng larong ito. At mukhang mahihirapan ng AP.Bren na mag-contest para dito. Ano to, malefic roar pa ba yung next na item ni Zaida? Grabe ka naman. Gusto ko sinabi mo na kahit mamatay si Zaida dito sa next portions ng game na to, okay lang na pwedeng tiisin na sige ingat na lang next time. Ganun na yung pwedeng comms kasi hindi naman siya naka-piercer build. And meron siyang raw damage because of that BOD. And that would explain na ganun kayaman si Zaida sa game na to. 9.5k compared to James Punks having just 6.4k. That's a 3.1 differential. That's true. At makikita natin talagang nanu-neutralize dito si Lancy ni Ryota. Every time na may abilidad na hawak dito si Lancy ay lumalapit at lumalapit lamang ang Uranus na ito para tangkein yung damage. Pero naku! Yun na nga ang mga opportunity na sabi natin. Hirap pa rin habulin. Itong si Zaida, sige, habulin mo ko if you can. Halos lahat na ng burst binato nila doon, tol. Buhay pa rin yung Hirara. And that was a flicker play coming in from JM Pinkman. Everything but the kitchen sink ay hindi pa binato dito kay Zaida. Pero nakuha na nga nila ang gusto nilang makuha doon. At least kahit paano ay nasaktan nila ang Torre dito sa may bandang itaas. But TNC Pro Team still continuing the siege. Kahit gano'n nila kagusto na patayin si Zaida at that point, kahit paalam nila yung mangyayari na magdo-double iframe, magdo-double dash, wala silang panghabol at that point. Wala yung Matilda for the circling eagle na pansagot sana nila doon sa ganun ka-mobile enough na Hirara. And by that time, napapasok na yung TNC, even if magamit yung Wrath of Dryad ay... Ayun! Si Ryota! Ay, yun ang calculated. Pag yung mga tropa ko, mga teammates ko, sabihin ko, kalma lang kayo, tol. Alam ko yan. Calculated. Calculator! Hindi mo na nga makita yung kulay green sa HP bar. Calculated pa rin Kakaiba talaga. Ayun na yung oh, wow! And there it is. That's the big flicker play going in for the end of this game. Possible end right now. Shizu, medyo kulang yung front line. JM Pinkman all alone and they cannot defend that. Aray ko po. Aray ko, Zaida mukhang nagtaytimpi lamang dito si Kuya Zaida pero mukhang makakaalis pa rin naman sa may bottom lane. That's 2 inhibitor turrets na matatanggal na sa side ng AP.Bren. At mukhang nagtitimpi pa rin ng TNC Pro Team sa Lord na ito. Ayaw nilang kunin yung objective. Gusto pa ng mid lane. Want to go for the finish here and it is still a 4v4. Medyo malayo pa naman
and they have to back off. The minion wave's just not enough in a position. Konting hinga pa para sa AP.Bren. Oh, ito na yon. At least no, kahit papano ay makakahinga ang AP.Bren. Kahit pa sabihin natin na ang pagkain nila sa loob ng jungle ay kinain na ng iba. Kahit papano ay makakapag-farm pa rin sila sa mga paparating na minions. And during this Lord take, ang pangalawang Lord ng larong ito, Joshi, ano ba ang win condition dito para sa AP.Bren? Sa magandang flicker play mula kay JM Pinkman, perfectly timed, yung hindi mapipredict ng TNC na ganun yung mangyayari. That could be an option. And for TNC naman, they just have to be wary of the positions of AP.Bren. Kumbaga sa point na to, TNC yung nagdidictate ng tempo. Kailangan basagin ng AP.Bren yon. Isang magandang hila play mula kay Escalera. Shizu, may damage naman na siya, yes, at a 9k gold compared to 9.8 ni Jom. So kahit papano, ang nilamang lang naman ni Jom ay yung stacks ng Piercer niya. But then, hindi hahayaan ng TNC na makalapit ang AP.Bren. No room for errors. Ang TNC Pro Team sa ngayon, no, masasabi natin na talagang gusto na lang nilang itong tapusin ang hindi masyadong nagre-risk with that Lord. At magmamarcha yan either top side or bottom lane on the side of TNC Pro Team. At mamaya na natin makikita sa ngayon for AP.Bren. Katulad ng sinabi mo, no, nandiyan naman ang damage para kay Shizo. At tanong na lang ay kung sapat ba yun para pumatay. Dahil kanina lamang nakita natin si Zaida ay sinubukan na with a flicker play coming in for JM Pinkman. Pero hindi pa rin napabagsak ang hirara nito. The Lord marches up top. Ano kaya ang chance dito ng AP.Bren na makadepensa pa? Actually, question din dito is maaabot ba ni Shizu yung tamang target just because of the range? Ito na yung papasok yung disadvantage naman ng isang Clint, especially in the late game. But compared to what we talked about during the draft na could be a Claude, but then there is a concealed play mula kay Phil. Okay, Zen, getting ready. Nagamit na ang conceal. Wala ng surpresa dapat to. Pero may malaki pa rin kayong kailangan sagutin. Nandyan pa rin yung Lord na nagda-knock-knock-knock nasa inyong base. And who is gonna make the big play? All eyes on Zen. Trigger gagamitin. And si Shizu ang kanyang hahanapin. Pero looks like mawawala. And that might be it. The DPS of AP.Bren might not be enough to defend. And that's gonna be game 1 going over to TNC. Clean execution para sa TNC Pro Team, getting that game number 1 victory. Mula sa pinakaunang pagong patungo sa pangalawang Lord ng larong ito ay mararamdaman talaga natin na G ang TNC ngayon. You know what? I mean, it's just too much for AP.Bren at that point. Yun ay mga time na ang hirap isipin nung win condition. There is win condition. Pero ang hirap isipin kung papaano at kailan mangyayari. And for TNC, all they have to think of is how would they end this game? Love the idea of how they discipline themselves. And they could have ended before that Lord take. Pero mas pinili nilang dumisiplina, mas pinili nilang pataasin pa yung chances into 100% bago nila tuluyan na tapusin ng AP.Bren. Alam mo yung pinaka-difference sa akin dito, dalawang team na to? Oh. Isang sentence eh. Yung TNC, isipin nila, paano kaya ako papasok? Yung AP.Bren, paano ko papasok? Oh, magkaiba yung dulo. Iba lang yung dulo, men. And sa totoo lang, isang naging malaking problema para dito sa side ng AP.Bren rather ay yung paulit-ulit na pagnakaw ni Vin sa Wrath of the Dryad na hawak dito ng AP.Bren na I think on the most cases ay mas napagana pa ata ng TNC Pro Team itong The Wrath of the Dryad para sa kanila more than how AP.Bren was able to use it. And by the way, ang ating MVP walang iba kundi si Zaida. Pinaypayan na sarili kasi nag-iinit pa rin mula sa Game 1 performance niya. I mean, Hirara, sobrang ganda ng performance. Malakas na yung hero, OP na yung hero. Tapos babakapan pa ng mechanics ng isang mechanically gifted na player like Zaida. That's a 5-0-11, 89% kill participation, backed up with the vision and everything else na binibigay ng mga teammates niya. During the early stages of this game, including the draft, ito yung dahilan bakit hindi ka mag-first pick ng Beleric. Lalo na pag-open yung Valentina. Sobrang direct counter nun, sobrang non-negotiable na magkaroon ng Valentina yung kalaban kapag naka-Beleric ka. That is why mas mataas yung chances na napupunta yung Beleric on the red side. Kasi wala namang gumagawa ng Valentina first pick so far dahil sa mas maraming priority picks. Maybe that's the start of how AP.Bren lost this game against TNC. Doon pa lang sa point na yes, may Matilda sila na sabi natin contingency plan para if ever man may mahuli ang TNC, pero hanggang kailan na iniisip natin yung contingency plan? Di ba pwedeng dapat diretso na agad, na suntok na agad yung ibigay natin?
Oo. And multiple times nakita natin yung mga contingency plans para sa AP.Bren ay kadalasan ay hindi gumagana. We barely saw yung, I think, isang beses o dalawang beses lamang natin nakita na nakatakas ng isang miyembro ng AP.Bren with the guiding wind. Pero for the side of TNC Pro Team, multiple instances nakita natin kung bakit nandyan yung Uranus, bakit nakahirara dito si Zaida, inigit sa lahat, bakit naka-Valentina si Vin sa game na ito. This was such a great draft coming in from TNC Pro Team entering game number 1 at nakita natin kung bakit nga ba nila nakinuha ang bawat hero na meron sila. And right now in a 14-minute game, pasok sa average game time, malinis na execution lang ang pinakita ng TNC. Sobrang agree ako dun sa breakdown nyo dun kasi totoo lang, yung lineup na to ng TNC, dapat ang problema mo lang dito yung badang eh. Diba? Actually, yun na yung pinaka-question na badang. Parang ganun eh. Pero biglang pinakita sa atin ni Zen na badang. Diba? Naging sure. Naging sure eh. Na, ano, may bala naman ako eh. May rat na dry din naman kami. Diba? Pero may katulong naman ako. Hindi naman ako yung lone crowd control. And that's the issue that we're talking about during that draft. And of course, ang naging pinakamabisang tao dito sa game na to, the carry. Zaida with a 48.9k damage dealt. This is what to expect with a Hirara na hindi napigilan at hindi napigilang mag-farm at mang-agaw ng farm against AP.Bren. It's not for lack of trying as well. They really tried to hunt down Zaida in this game. Hindi lang talaga nila maawakan. I think 2 or 3 times, multiple attempts honestly, with one being very close to getting that kill with a flicker play coming in from JM Pinkman. And now for TNC Pro Team in this game number 1 victory, next game ay kung mauulit nila naging performance nila dito, ay pwede silang ngumiti ng maaga ngayong Sabadong ito. Makulimlim man ay mukhang maaraw ang mga pwedeng mangyari sa side ng TNC Pro Team. And meanwhile for AP.Bren, back to the drawing board. Ang maganda naman nito ay game number 2, away team ang pipili ng kanilang side and mapa. Baka sakaling alam na rin ng AP.Bren kung ano ang gusto nilang ilabas. And by the way, Aurora's choice still unleashed. GT50 Pro brings Hydro Flow liquid cooling and all-day 144 FPS to every match. Now backed by GT Watch 5 Pro and GT Buds 5. Collect the full GT set. Unlock the ultimate experience. Ito pa yun? Oo, yun o. Ayan, yun pala yung Pag nawala po to Infinix, nasa akin. Siya yung pinakamalapit eh. Nandiyan na rin naman eh. And meet the Infinix XPad 30 Pro. Pakilabas nga, medyo mahirap na ilabas yung sa akin eh. A big eye care display for binge watching and late night reviewing. Casual gaming that's fun, not fussy, in a slim, light build. Made to go wherever you do. Game winner, deadline killer. Ayan po ang ginagamit namin para magbasa ng stats. Medyo mangalat po yung akin dahil ako po ay may sipon. Ayan. Kita ko. Ayun o. Pero in real talk, we really do use this. It's very it's a lifesaver. It is very helpful. Tsaka, honestly, impressive yung speed niya. Nakikita natin. Ito impressive din. Ayun. Ayun o. Ayun. Iyan ang ating Clearman legendary hair. Strong play starts with confidence. Clearman, a proud partner of today's MPL action, is the shampoo made for men. Yeah. Stay cool, stay fresh, and lock in a clear win. Power up and stay fresh daily with Clearman, the shampoo made for men. Ayun o, lalaking-lalaki si Kuya. Lalaking-lalaki. Oh, yan, di ka naman namin pinipressure. Pero nung week 1, may nag-shampoo. Oo, may nag-shampoo. Ayan o. May padaga. Yun naman pala. Ayun naman pala si Kuya. Sorry. Ay, ano mo naman, ayan daw ang pambato niya eh. Kung yung week 1 nag-shampoo, ito nagpadaga. Nagpakita ng bicep. So far, nag-enjoy naman ang mga tao dito sa loob ng MPL Arena. Wala pa namang, honestly, wala pa naman tayong, hindi kasi natin rinig yung ulan sa labas. Pero sana humupa na. Sana humupa na kasi syempre yung mga ibang players natin ay papunta pa lamang dito para sa match 2 and match 3. Tapos pauwi naman itong mga to kapag tapos, di ba? So medyo mahirap yun. And sa totoo lang, it's a little difficult to talk about that kasi ang daming apektado. Ang daming apektado eh. Sobra. So again, the best talaga yung you have the best seat in the house, mga kaibigan, dyan sa mga nanonood sa bahay niyo. Totoo lang. At sana nag-e-enjoy pa rin naman kayo, no? At tuyo nga po kayo dyan. Sa ngayon, no, ang ating laban ay magpapatuloy between Zaida and James Panks. Dalawang jungler na alam natin ay mechanically gifted talaga. And looking at this graph, makikita natin ang ating jungle gold difference comparison sa early game. Ito ang 5 minutes. So makikita natin ang first 5 minutes. So makikita mo rin yung difference. Although, hindi naman gano'n kataas yung magiging difference nila. Parehas naman na nasa tama pa ang nangyayari. Pero
considering with all the junglers ng MPL Philippines, rank number 2 actually si James Pangs. So that would explain kung bakit Skypiercer yung binibuild niya halos sa lahat ng heroes na ginagamit niya, may it be Pakito or Hirara. But come mid-game, doon na nagkakaroon ng difference din dahil umaangat itong si Zaida coming in from rank 6 to 5 pero si James Pangs bumababa naman from 2 to 3. So nagkakaroon na ng decline dahil din alam na ng mga players kung paano lumaban sa isang jungler na naka-Skypiercer. Wag mo lang labanan. I think isa din sa factors doon is obviously the hero choice. Right? That's true. Yung mga hero choice na, especially Hirara, yung early game value niya, yung gold din na na-expect mo na papasok dun sa hero na yon, hindi ganun kataas kumpara mo naman sa iba. And syempre no, after mid-game, may makikita natin ang late game kung saan number 1 na muli si James Pangs when it comes to that late game carrying. But around 12 minutes ang ating official tally ng late game sa graph na ito. And usually, no, kapag nakakita tayo ng mga junglers na nagbibuild ng Skypiercer, if it is a successful Skypiercer game, ganyan talaga yung itsura. If it's an unsuccessful Skypiercer game, kalungkutan na yon. Huwag na lang tignan. Lumbay na yon. Kasi yung Skypiercer timings, yun yung 7 minutes to 11 minutes. Kasi mostly, nabubuo yung Skypiercer ng 4 minutes. Yun yung average time ng mga junglers na gumagawa nun. Tapos yung 4 to 7, yun yung workaround na iniiwasan silang labanan ng mga teams. Then come 7 to 11, depende na sa ikot ng mga jungle yun. 7 to 11, wag ka na mag-abala. Oo. Tama naman. Go next na yun, Tol. Kapag zero stacks ka pa rin ng 11 minutes, wala na. Benta mo na yan, Tol. Refund mo na yan, tapos kuha ka na lang ng sword. At least may damage ka. Ma-compensate man lang yung 45 damage na nawala sa'yo dahil dun sa dalawang gloves. Tapos pag gumana, at least kahit paano may pang POD ka na o may pang malefic lord. Diba? Papunta pa sa mga mas magagandang lugar. Tama. Kung sobrang tagilid na, winter crown mo na. Oo, Tama yan, nakikita mo. Tama nga nakikita ko. Akala ko namamalikbatan na ako. Akala ko nagkakaroon na ako ng mga ilusyon sa nakikita ko sa ating monitor. Pero yan nga po ang ating draft recap from game number 1. Trinay ng AP.Bren na mag-run ng isang sustain lineup with a Matilda. Hindi ito gumana kontra sa naging draft naman ng side ng TNC Pro Team na mas nag-focus sa early game engage and utility mula sa Valentina. Kaya handa din kasi sila dun sa posibleng mangyari. Even if there is a Matilda na kayang mag-shield o kayang mag-guiding wind ng mga nahuhuli nila, dinagdagan pa nila yung mga panghuli courtesy of that badang mula kay Zen and yung masterful display ni Zen ng kanyang Valentina. So, all in all, this game number 1, this is a draft win para sa TNC. We've lined up some facts and some reasons as to why they won the draft. And para sa AP.Bren, they have to make sure na for this game number 2, magsimula yung panalo sa first 3 picks pa lang eh. Which is really interesting, no, Tol? Kasi feeling ko yung Matilda, ang laking bagay nun eh. Totoo. I feel like it could have performed a lot better than it did. Just because I feel like if you have guiding wind, parang daya nga nun eh, di ba? Like, technically, dapat you should always survive that. Nagkataon lang na ang ganda ng swerve ng badang. And like, lockdown sila. That's true, and I just have to correct myself as well. Kanina sinabi ko na away team ang pipili ng second game. Na-thought ng AP.Bren ang away team matapos sila matalo ng game number 1. Yung pala ay TNC Pro Team ang away team, which means na sila po ang pipili ng kanilang side this time around. And TNC Pro Team, the very rare team that chooses dangerous grass, sila lang ang bukod tanging team na actively hinahanap ang mapang ito. Tapos blue side pa yung pipili nila, no? So, nandun yung chance na, okay, Pakito or Hirara to, or even a Melissa for Jome. Ganun lang yung idea. If ever na hindi mapigilan yon on the bands of AP.Bren, ay for sure. And yung Marcel pa, actually, hindi pa yun lumalabas. Sobrang open nun kanina ng game number 1. I almost thought na yun na yung pick ng TNC. But then, they swerved to a badang na mas sabi natin mas sure and mas reliable yung crowd control. But again, can the veterans keep up? Kaya ba ng Escalante ang Vincent ng TNC?
Ang hirap na tanong yan, ah. Hirap na eh, kahit ako. Like, Because on the other hand, when we look at the legacy and the career of Escalera and Lancy, there are multiple seasons sa masasabi natin na naging maganda ang kanilang performance, na isa sila sa mga magagaling sa loob ng kanilang role. Umabot ang TNC Pro Team at around top 4, top 3 at certain degree. Tapos si Escalera, nung time na nasa Onyx pa siya, umabot din ng medyo malalim sa loob ng playoffs around season 13. But there are also multiple seasons when we look at Escalera and Lancy na para bang kakaiba ang nagiging playstyle, naging nagkakaroon ng mga errors, nagiging prone sa mga tinatawag nga nila yung mga kabash-bash na mga plays. And this is why Escalera and Lancy openly joke about na sila ang pinakamalakas na tandem, na sila ang pinaka-binabash na tandem. Paramihan ng haters, yun nga daw yung laro, sabi nila sa loob ng social media. But I'd like to believe that these veterans coming in from the side of AP.Bren ay kahit papano still has an edge against a fresh MDL lineup. Dahil kahit papano, no, may marami nang napagdaanan ang dalawang ito. Totoo lang, if you asked me before week 1, dapat technically yung duo, yung matchup ng dalawang duo na yun, dapat malayo. Oo, landslide din. Diba? Dapat landslide to Lancy and Escalera. You know, despite whatever happened ng mga previous teams nila, bagong clean slate na dapat to, bagong meta to eh. Oo. Pero somehow I would say that this is a very good start, no, para sa dalawang MDL duo natin na I think pataas pa rin ang trajectory nila. Oo, at nakakatuwang makita na yung confidence nila ay mukhang nauungkat pa lamang sa laban na ito, na para bang tama yung sinabi nila sa interview kanina kasama ang ating host na si Althea, na tinatanggal nga nila ang kanilang kaba matapos ang kanilang week 1 performance. Nailabas na nga nila this time around. Entering game number 2, sila ang maglalaro sa blue side in the dangerous grass. AP.Bren taking away the Freya at TNC Pro Team magtatanggal ng Harley and the Matilda despite winning against it earlier. Yung Harley ban, sobrang tapon lang, na pang vibe check lang. Okay, sige, open nyo yung Martis tuloy, Marcel sa amin, open nyo yung Melissa, kukunin namin. And that goes the Selena ban. Good ban coming in from Coach Bitoy, knowing na binabanggit pa lang natin kanina, Vin, no? hindi pa niya nilalabas yan. Oo. So, pinigilan na agad to ng AP.Bren, thus giving it an open. Wow, sila pa nagban ng Rafaela, so they don't want it. Ayaw nila ng Rafaela and ng Matilda, so pwedeng lumabas ang Valentina again for TNC or even a Novaria for Vin. Pero pinaka magandang choice, ano ang uunahin? Pakito o Hirara? It's actually very smart. Honestly, the ban on the Matilda and the Rafaela makes sure na parang din-discourage mo lang yung mga picks tulad ng Bele. Kasi baka nga gusto mong gamitin yun for your own. So I feel like that's very good for TNC and they have the ability to do that right now dito sa first pick. Oo, Pakito is still open to take at kita naman natin yan sa ating draft predictor. And katulad ng sinabi ni Joshi kanina, napakalakas talaga ng Pakito pick na ito. Wala masyadong nakakasabay in terms of speed sa loob ng jungle. Pero Barats muna ang kanilang kukunin as their opener. Now for AP.Bren, the choice between the Hirara and the Pakito, mukhang binato yung problema sa kanila. Peleric Hirara, that's the best option you can go. Peleric Hirara, and then if TNC goes for a Pakito, i-ready na agad yung Esmeralda. So ganun lang. If ayaw naman nila ng Peleric +1, they can go for Esmeralda agad-agad na para ma-prevent na yung Pakito, pero that would give the Hirara open for TNC. Okay lang kay Zaida yan, ano man ang mangyari. So there goes the Peleric Hirara. Now for TNC, the best option is you get again the Valentina plus an Esmeralda or even the Pakito na agad. Oo, alam mo, no, parang hindi naman na siguro pwedeng or hindi naman na siguro kailangan pang madaliin yung marksman dito ng TNC Pro Team. Maliban na lang kung gusto nila talagang mag-brody ulit kasi nag-iinit na si Jom sa hero na yun. Oo, pwede din eh. Honestly, maganda yung front nila, yung sagot nila sa harapan. Kailangan mo ding, madami din kailangan tagusan yung Hirara kung sakali. Pero of course, it will still be the power pick of the Pakito in the jungle. For Shizu, might get your Brody ngayon na agad. Pwede mo nang kunin yan or sagutin mo na ng Esmeralda yung Pakito. Parang okay na rin na yun. Kaso nga lang, ang magiging downside nun is alam mo na agad na yung Beleric ay mapupunta sa Rome. So, possible nga na gold talaga yung pinakamataas, which is yun din naman ang pinipredict ng ating AI draft predictor at a 27.45% probability
na kunin ni Shizu yung Brody agad-agad. Oo, and if ever naman gusto nyo mag-comfort pick dito, hindi naman ganun kasama na mag-Harith. Dahil kahit nakapapano magandang panlaban din against a Barats. Pero mukhang Claude ang kanilang kukunin para sa kanilang Red 3. Gold lane secured para dito sa side ng AP.Bren. And TNC Pro Team, kailangan nila magtanggal ng mga natitirang roles dito. Hindi pa rin natin sure kung XP or Rome ba ang side ng Beleric na ito. Kaya medyo mahihirapan sila. But in terms of Red 4 priority, mukhang medyo pwede pang maagawang Esmeralda dito o makuha. Yeah, definitely feels like a Beleric Rome if you think about like kung ano yung harapan, yung sagot, sino gusto yung pangharap, sino gusto yung backliner. Very straightforward para sa AP.Bren dito. Panyura, Esme, yan, yung mga susunod na bans ng TNC. They would believe na pwedeng i-roam talaga ni Escalera itong Beleric and possible kumuha sila ng hero ni JM Pinkman na kayang sumagot doon sa Barats XP ng TNC. So that's the Esme and Uranus we're talking about. Now for AP.Bren, could ban a Clint and also a Moskov para wala nang magandang pantapat doon sa Pakito, ay doon sa Claude rather. But then TNC could swerve back to a Pakito Gold. Tapos kumuha pa ng Nolan itong si Zaida. Oo nga, yun talaga yung kapangyarihan ng may Pakito ka ng maaga, no? Tapos hindi pa revealed yung jungle mo. Kaya sila sa badang. Sila magtatanggal ng badang. And I'd like to go back in a bit of history. Hindi ako sigurado kung naabutan mo pa ng heyday ng MDL days dito ni QREM. Ano ba yung ano niya? Parang badang ano ba to? Badang specialist ba siya dati pa? Well, kung may naalala ka? Actually, ang pinaka natatandaan ko sa kanyang hero, Matilda. Kasi ang tawag namin sa kanya is cure them. Yun na talaga. Pero nung nauso yung mga badang, mga grak, ginagamit naman niya talaga yun, and yung Minotaur. Yun yung mga go-to heroes niya. So, maybe that's because of the performance din kanina na pinakita ni Zen sa kanyang badang. Maybe that's why. Now for AP.Bren, let's go to the pick side. Ang kailangan nilang kunin ay mid lane hero, pagpapamaya na yung XP para ma-remain yung flex. Novaria is a best option. Malaki na yung hitbox ng Barats, palakin mo palalo with that Novaria. Plus may sagot ka doon sa pokes na pwedeng ibigay ng TNC. Pero instead they went for an Alice. Wow, confirming that this is going to be a Rome Beleric. Nawala na ang flex factor para sa side ng AP.Bren pero mukhang nakuha naman nila ang kanilang frontliner na hinahanap nila. And that is mostly because the Uranus is taken away already by TNC Pro Team. Last two picks here para sa side ng Phoenix Army. Early game presence, Clint para kay Jome. Yeah, Clint feels like it's really, really good. Especially, pwede ka pang makuha ng early game na advantage, no? Laban sa isang Claude. Yep. Sobrang kate din ng clear wave. So, yung mga kailangan nila. Clint and then the Atlas. Wow. Para kay Zen. So, hindi natin napansin na may Atlas pa nga pala na open as of now. Even if na-nerf man yan, binawasan yung movement speed ng perfect match and pinataas yung cooldown. But still, sabi nga ni Midnight kahapon, kapag hinabol ka na yan, tatakbo ka pa rin naman. Wala ka naman choice eh. Uy! Oh wow, they're gonna go for this Angela mid lane sa hawak niya, sa kamay ni Lancy. And this looks to be the Hirara composition na makabagong nice one baby ng 2026. Na may konting flexibility din. Kung gusto mo medyo mas makunat na frontline, you can do that. Medyo mas makunat na backline. I really like this. Baka ito na yun, no? Baka ito na ang ultimate James Punks composition para sa AP.Bren. All-in support para sa Hirara nito sa pagpasok natin sa game number 2. Ilang beses na natin nakita to yung mga Angela na sinasakyan ng mga Alice rather na sinasakyan ng Angela. And this time, Hirara as well. So maraming pwedeng sakyan si Nancy sa game number 2. At meanwhile, para sa TNC Pro Team, ano bang pwede nating abangan sa TNC Pro Team lineup na ito? Level 4 dependencies. Yung Detona's Welcome and yung Fatal Links ng Atlas. So yung second o yung first turtle to second turtle timing, that's mainly 3 minutes in. Doon yung power spike ng TNC. But for the side of AP.Bren, the moment na makahanap sila ng magandang James Punks na butas para pumasok at patayin yung mga members ng TNC, that's very possible for AP.Bren. So yung isa, sasakyan ka sa lahat ng gusto mo. Yung isa naman, maghahanap ng sabay-sabay na trip. butas. Yun. Ayos yan. Yun naman talaga ang galaw. TNC Pro Team. It seems na mukhang mauunahan sila ng AP.Bren na makapag-clear dito sa mid lane. And sinasadya ata ito ng mid-duo ng TNC. Sobrang laking bagay ng freeze na to. Kailangan ng Angela ng level 4 para maging efficient siya. Hanggat hindi level 4 yung Angela,
wala pa rin siyang silbi. Sabihin na natin, ang silbi niya lang ay mag-heal. Dahil ang sabihin na natin value ng Angela ay yung ultimate talaga. So, the way na freeze ni Vin yun, hanggang ngayon, pinifreeze pa rin. Level 1 pa rin itong si Lancy. This could be hard for AP.Bren. And I think hindi na abutan ni Lancy yung wave na clear ni Escalera doon sa may bandang harap. Kaya naman ngayon AP.Bren, mukhang hindi makakaabot ng level 4 dito si Lancy. Maliban na lang kung kumuha ng XP lane, Crab mamaya. Pero still a lot of if statements para sa AP.Bren. Hinahawakan lang talaga ng TNC mid-duo ang wave na ito. Yeah, weirdly enough though, yung passive play, yun talaga yung tamang play. Especially now that you're so reliant on your ultimates para dito sa AP.Bren. So baka mapabagal bahagya ang kanilang leveling and baka dito para kay Zaida. Naghahanap siya ng pwede niyang gawin. Forces the flicker, parang sapat na din. Wow, parang TNC mid-duo pa ang nagpapakita ng veteran moves up against AP.Bren. Although maganda yung nagiging adjustment ng AP.Bren doon na binibigay na kay Escalera kasi hindi naman na makakuha ni Lancy yun. Parang sige, ikaw na Escalera, hindi man ako mag-level 4, at least ikaw mag-level 4 ka. Yun yung pinang-compensate ng AP.Bren. But then, because of that one good rotate mula dito kay Zaida, persado yung flicker, ang hirap isipin ng contest for AP.Bren. Yeah, it's gonna be very hard to contest this and alam naman din ni Escalera yun. Tinry lang na papagalin pero parang hindi na yata siya makakaahon sa lalim ng kanyang binabaan. And that's gonna be first blood para sa TNC. May pagong pa na punta sa kanila. Pati flicker ni Lancy na damay pa. Pwede pang i-start ulit ni Vin yung play na ito. JM Pinkman mag-check sa harapan ng 3 at makakakuha ng 2. At tumalon muna sa harapan and si Shizu naman ay may konting free hit. Looks like they'll be able to take care of Zaida. And that is another one going down there. It's gonna be traded para sa 2. Okay na sana AP.Bren. They were supposed to win that fight pero si James Pangs pa napabagsak. Now TNC Pro Team lamang na ng 600 si Lancy! Flicker, walang katakot-takot ang mid-duo na to. And si Vin at si Zen, hindi ka pwedeng basta-bastang magtitingin dito. Biglang minama rather, ni Vin at ni Zen yung mid lane ng AP.Bren, and they've been doing wonders for the first 3 minutes ng ating laban. We're talking about how dependent yung TNC sa kanilang mga ultimates, and for AP.Bren, this goes the same. I mean, Escalera, kailangan niya rin yung Wrath of Dryad niya. Lancy badly needs his Heart Guard para mas maging okay yung mga clashes na nilalabanan ng AP.Bren, but now is still at level 3. I mean, 3 minutes and 30. Oo, ang sakit nun, no? Wala pa rin heart guard para sa side ng AP.Bren. And right now, itong dalawang yung mid-duo talaga mula sa TNC ngayon nakikita natin na lumalakas na loob. Mga bata pa lang nang mamamana. Pero si James Max, matagal ng bata to at naghahanap na ng mga susunod na babatain. At hindi na nila itutuloy ang laban na yon. But finally, Lancy securing that heart guard. Saktong-sakto para sa pangalawang turtle ng larong ito. Alam mo, hindi din mas may. They're also buying a lot of time. And as long as magka-heart guard mamaya, they should be fine. Wait, there's something going on for AP.Bren. Si Lancy ang naka-roam boots. Escalera doesn't have one. Uy! May bago pala. Okay, sige. Alam mo, babalikan natin yan mamaya dahil magsisimula na ang pangalawang pagong ng larong ito. AP.Bren with an orthodox strategy. Papasok ng laban na ito. At mukhang itutuloy nila ang Lord, or rather, ang turtle na ito, TNC. Sinasayaw ang ating second turtle of the game. Nagkapalitan sila ng role pero yun pa rin ba ang mangyari? Escalera pa rin naman ang nasa harapan. Nakuha din ang Wrath of Dryad. So kailangan silang maging handa sa anumang pagpasok dito ni Vin. Hili din si Zen and James Panks looking for an opening. Nasa harapan pa rin si JM Pinkman. Does he have the flicker? Is he on the ready? Looks like oo naman. Parang papapagalin pa nila lalo to. Si Zen lang naghahawak. Si Ryota nandun lang sa gilid. JM Pinkman already charging up his passive. At si Zaida ay nag-aabang lang. JM Pinkman, medyo malalim na to Malalim na pasok dito para kay JM Pinkman. May flicker pa rin naman para to go for reposition of the Throne of Ruin dito. Pero parang hindi na yata kailangan. AP.Bren pa rin makuha dito sa ating pagong. They're gamitin para lang makatakas ng bahagya. And somehow, AP.Bren coming out unscathed. May nakuha sila, tumalis din. Sinubukan nilang kumuha ng katawan pero turtle lang ang kanilang nakuha sa laban na yon. That was good at least for AP.Bren. Nakuha nila yung objective kahit pa wala nang ibang nangyari. Pero again, going back to what we've noticed, I'm not so quite sure kung naka-roam boot si Escalera nung simula tapos nagpalit lang sila dahil fini-freeze yung Angela, or planado right from the start. I have to rewatch and see that, yung replay nun. So, i-confirm ko muna yan. Kung nag-sell o nag-buy, no? Kasi actually,
I wonder if that's the correct call in that scenario, no? Na, Oo. okay guys, wala na eh. Medyo na-box out ako, na-zone ako, na-freezan ako ng malala eh. Do I swap out the roam? Is that a good idea in that scenario? Parang siguro isa rin to sa mga natutunan nila kung nag-run na sila ng scrims gamit ang ganitong klaseng komposisyon. Pag worst case scenario na, no? Yung hindi ka na makalapit sa wave mo, might as well mag-swap na kayo ng mga roam boots. And gumana naman ata para sa side ng TNC Pro Team dahil hindi pa naman ganun kalaki ang lead ng side ng TNC dahil AP.Bren nagawa nila ng paraan. And of course, appearance coming in from our favorite Hirara cosplayer. Actually, si Hirara na yung cosplay. Siya na yung totoo eh. Siya na yung totoo eh, no? Okay, so confirmed. Ano? 1 minute in, naka-roam boots na yung Angela. So, Planado. nag-swap roles talaga sila. Nag-swap role talaga para sa game. Nag-mid lane sila. Nagbayad Escalera sila. Beleric. Wow! Okay, I would say medyo worth it kasi Beleric feels like you're the guy who na parang mas sulit pag madaming gamit. Oo. And ito, parang unang beses din kasi natin nakita ay na technically role swap siya, no? Oh, no. Yes. Yes. Role swap siya. Role swap talaga. Kasi naging Beleric mid. Beleric mid to, sa kamay ni Escalera. Tapos Roma Angela, sa kamay ni Lancy. Oh, okay. If they make this work, I mean, could be possible. Dahil nga dun sa point na mas maganda nga naman yung value ng Beleric ult. Oo. Diba? Compared to an Angela ult. Kasi yung Angela, kahit level 4 lang yan buong game, okay lang. Gets. Kasi mas maganda makunat na Beleric kaysa makunat Angela nung gagawin nun. So, pag nakakita ko ng makunat na Angela, medyo napapaluha ako. May mali na May something wrong. Again, sinasabi namin to na something wrong yon dahil directly proportional po ang magic damage sa healing power ng mga healers ngayon. True. So, if you would build some Dominance Eyes, some Oracle sa isang Angela, nalilate po kayo ng patch. So, matagal na po yun. Parang way back 3 years ago, 4 years ago pa yun. I would say this is a really good, at least, problem solving. Parang siyang problem solving for me kasi yung problema sa Beleric Roam is kaya nga na yun ang Beleric XP na tol kasi alam mo yun, mas makunat yung Beleric XP, di hama. Tsaka parang sa bilis pag level 4. Totoo. Tsaka yung wave clear naman, hindi mo magiging problema yun kasi most of the time ay may oras ka para makapag-setup around the turtle pit. And if wala ka talagang choice, kailangan mo talagang mag-clear ng wave ng mas mabilis. Concussive Blast is always an option. Pero syempre, mas maganda pa rin yung Brave Smite dahil survival. Ang laki ng binibigay nun eh. Lalo na yung second skill ng Beleric. Pag nasapa ka ng Beleric, yun talaga eh. Yung biglang may bumabalik na HP. And oh well, what a meta it is. Kung saan, kung babalik tayo 2 years ago or 1 year ago, pag sinabi mo yung Beleric, ay masasabi mo na kalokohan yan. Pero yan na, umaaura na. O si Chow naman. Mamaya na, nasa na si Chow? Mamaya ka na ulit. Nasa si Chow? Wala si Chow. Wala si Chow? Naka-duty ata sa backstage. Iba ata ang duty ni... Ay, lalaban ng Aura, lalaban. May lalaban. Lalaban. Teka. Ayan. Ayan o. Hindi, busy sa work. Busy siya. Hindi siya nagpaalam. Work from home. Ito, work from MPL. Ayos yun. Diba? Ayan, nagkaansahan. Naka-meeting nga yata. Naka-meeting nga yata. Ayan na. Welcome back to the Land of Dawn. It's game number 2 of TNC versus AP.Bren. Lamang ang TNC Pro Team ng 1,000 kalahati. Pero ang huling pagong, ang ating second turtle ay napunta sa kamay ng AP.Bren. Yeah, and TNC Pro Team, they're holding on to a 1.5k goal lead. There's James Franks, konting sayawan na magaganap. And I would say na parang mas komportable siya ngayon with the Angela, no? Mas madaling medyo mas magpaasim, maghumarap just because of the hard card. Merong at least kahit naban yung Matilda or yung Rafaela, meron silang isa pa. Na nice one, baby. Na pang plano, pang nice one, baby. But then this is somehow quieter than what we would expect. Sobra. Isa to sa mga sobrang tahimik na laro and we would understand why may Angela mid ang side ng AP.Bren. Meanwhile, TNC Pro Team, kahit pa meron silang tools na mag-start ng mga early fights, ay napaka-pacifist at napaka-defensive talaga ng mga nagiging ikot dito ng AP.Bren. Hinihintay nila yung power spike na lumalabas dito kay James Panks at pati na rin kay Lancy. I'd like to open up, no? Pakiramdam ko itong Angela mid na ito. Ito ang kalamansi sa lahat ng mga maaalat mong kakampi. Kalamansi? Oo, Bakit? ang kalamansi sa lahat ng mga maaalat mong kakampi. Kasi kahit mag-alat yung mga kakampi mo, kung naka-heart guard naman yan, masarap pa rin ang pasok niyan.
James Punks. Tama ka naman. And looks like with the Throne of Ruin, tinuvi-1 na. Make that 3 actually dahil meron nga silang hardcore and that is exactly the reason why you pick up why the Hirara-Angela combo is such a deadly force. Oo, at parang ganun lang, no? Napatas na rin ng AP.Bren ang jungler ng side ng TNC right before this turtle as well. Wala din kasi ibang members ng TNC. They opted to go for that gold lane. Although successful naman sila na makakuha ng turret, but then that's a kill and a turtle for AP.Bren. Somehow, medyo napababa yung kalamangan ng TNC to just 700, cutting down half of what it used to be kanina bago mag-start yun. Oo, and now entering the 7-minute mark. TNC Pro Team, maliit na lang ang kanilang kalamangan dahil for the past 2 instances, yung dalawang team fights na napanood natin or even trades in general, ay nakalamang na ang AP.Bren doon. Silipin natin ang ating Infinix in-game equipment. Mukhang makikita natin na kahit lamang ang quote-unquote mid lane, ang matchup natin with the Valentina, Rome boots kasi ang hawak dito ng Angela. And total may oras tayo pare. Ano na ba yung mga naging epekto nun para sa AP.Bren? Well, naging mas safe yung mga ikot nila. Mas nagkakaroon sila ng chance na piliin yung mga laban. Ryota misses that Detona's welcome. Mga ba ang problema? And the Throne of Ruin actually connects to the whole lineup. And parang medyo mahirap na yatang pigilan yan to. Zen is all alone under that tower. And napapatagal pa, pero looks like that is gonna be the wipeout para sa AP.Bren. Biglang nabaliktad ng AP.Bren with a spectacular fight dito sa mid lane na hinahanap nila kung anong gusto nilang hanapin in game number 2. And just like that, hawak na ng AP.Bren ang 2,000 kalamangan. Biglang lobo yon for the side of AP.Bren. And that is just because of one miss mula kay Ryota, not connecting the Detona's welcome. Ganda pa sana ng target. Si James Punk sana yun. Mawawalan sana sila ng isang crucial damage dealer. But JM Pinkman, pinawi ang lahat ng pagkakamali out of that 3-man Throne of Ruins. Backed up pa nung pinapakitang sustain mula kay Lancy. This is AP.Bren having to hold this early game and mid-game. Pwedeng matranslate na to papunta sa Lord. And alam mo naman, ito si JM Pinkman, kung last game ay medyo hindi natin naramdaman. Ito talaga yung tipo ng player na babalik para ayusin ang mga pagkakamali. In game 2, nakita natin 007 on this Alice. Pagka umabot ka dito, type mo, Throne of Ruin. Tama naman. Tama naman. And maganda syempre, of course, yung pinapakita nila rin ng TNC, they still have that damage output from Jome. Pero you know what, yun yung gusto ko din i-comment kay JM. Going back, no, na willing pa rin naman siya to set a play, to commit a flicker to a play. Oo. Para lang makalamang ang team niya. And AP.Bren, a free lord ang kanilang mga kuha. That's the first lord of the game going to the hands of AP.Bren as they take almost all major objectives maliban na lamang sa pinakaunang pagong. This is very good coming in from AP.Bren. Napakaganda nung pag-scale up nila and yung pag-utilize nila ng lineup na to, a mid-Beleric, ladies and gentlemen, together with a Rome Angela. Pero yung mga player hindi nag-swap. Sila pa rin yun. Yung mid lane ng AP.Bren, naging Rome ngayon. And now for the Lord marching for AP.Bren. Papasok din yata sila! Wow! Big fate ng Link, si Escalera ang target nila. Pero yung Lord ay nasa harapan. Ang gitna buhay pa, James Punks. Mabuhay with the Lord Guard. Pero only for a while, it's a shutdown para kay Jome. And parang nagkalolo na ang lahat. Dalawa ang babagsak para sa AP.Bren. Although the shields are removed. Momentum is real na sana para sa AP.Bren. But a spectacular setup coming in from Zen. Hindi nakita ng AP.Bren yung angulo na yun. Literal nagulat. You would expect na hihintayin mong lumaban yung AP.Bren bago mo gawin yun. Actually, hintayin mo yung Lord dapat usually. Diba? Hintayin mo yung Lord na pumalo, nakapalo na. Tapos yung AP.Bren, hihintayin mo na sila yung mag-engage. But then TNC went for an unorthodox timing na si Zen pa yung nauna out of everything. And Ryota connects the Detona's welcome. James Punks, masyadong malalim. Even if sobrang mobile enough ng Hirara, may heal mula doon sa Angela, present yung damage for TNC. Ganun lang, isang magandang play mula kay Zen ay nabura yung 2,000 hawak ng AP.Bren kontra TNC Pro Team. And kamunti ka na nga makatakas si James Punks doon. He had the passive stacks pero nauna pa rin yung mga bala ni Jome. And now AP.Bren back to square one. This is starting to look bad for them matapos yung nangyari na yun. Yeah, tumatagos na sa hard guard, no? Tumatagos na sa proteksyon na nabibigay ni Lancy yung damage output dito ni Jome as well as Zaida.
Glowing one lang yung puhunan nila doon, ha? And a dominance ice for Zen. Wala pang si Halberd. Hindi na kaya ito magbabother mag-build ng si Halberd. Itong si Zaida, puro ano lang, penetration items lang. Plus itong si Joe. 1-1-2 KDA. Yes, namatay na isang beses. Pero the good thing for him is sobrang ganda ng posisyon to a point na wala talagang aabot sa kanya. And if there is one, that's James Pangs. Kaso pag lumalim siya ng sobra, punishable. Tsaka yung Wind of Nature niya, papatapos na rin. I think in around 600 to 700 gold, matatapos na ang Wind of Nature dito ni Jom, which will significantly boost his chances na mabuhay kung sakaling pumasok bigla si Shizo, pumasok bigla dito si James Pangs, in which case, siya naman talaga ang hahanapin dito if magkaroon ng malaking team fight. 15 seconds bago lumabas ang susunod na Lord. This will be the second Lord of the game. Almost all major objectives ay napunta sa kamay ng AP.Bren. TNC Pro Team with a spectacular defense a few minutes ago ay na-even out na naman ang larong ito. Kaya 50-50 Lord na naman ang ating makikita almost 13 minutes in. Medyo masakit na rin naman to si Shizo, so at least may meron talagang late game ang AP.Bren. It's just that kailangan niya pumosisyon ng maayos dahil one good catch mula dito sa TNC. Yung layer ng Fatal Links na si Tonas Welcome in yung kinokopya pa ulit-ulit na Rat of Dryad ni Vin. That could be a problem, but AP.Bren minamadali yung Lord. Pwede pang guluhin yung layer. Who will go first? Yun ang tanong. Medyo baba na yung Lord. Hindi naabot ang TNC para doon. And looks like hindi na susubukan lumaban matapos yung Lord. That will be a free Lord na pupunta sa AP.Bren. Oo, para bang pumupostura ang TNC na lalaban sana sila doon. Anong nangyari doon, Joshi? I mean, sinusubukan ko rin i-digest kung gusto ba nila talagang ilaban, but then for TNC, unfortunately, they didn't. And baka gusto nilang mangyari dito ay ilaban na lang ulit doon sa base the way they did during that first Lord. So maybe that's the option coming in from TNC dahil hindi rin naman biro na kapag lumaban sila doon maubos sila at hindi nila ma-calculate yung sustainability ng isang Alice plus that Angela kasi may option yung AP.Bren na gawin yun eh. Yeah. Pwedeng hindi kay James Pangs, pwedeng kay JM Pinkman. Tingin ko din sinimulan nilang i-check yung mga bush tapos nila, teka, ang dami palang bush, wag muna. Tsaka tignan mo, napakasakit na rin kasi talaga ni Shizo dito. Nag-aabang na lang pero siyang nahanap. Purify Spurt! Forcing a Purify here para kay Shizo. That might be big. Zen is still gonna hold on to the flicker. And meron naman din, of course, assassination attempt to Aurora. Zaida still surviving. James Pangs meron pa rin namang heart guard. Medyo mahirap pa rin tagusan. And that will actually a failed assassination doon sa taas. Oo, at isang inhibitor turret lamang ang nawala para sa TNC Pro Team. At babalik na naman yung 2,000 na kalamangan ng AP.Bren. Looking at the late game right now, Joshi, Shizo is rocking almost a full build. Isang item na lang ata ang kulang nito. In fact, nakabota na pare. Tatanggalin na lang yung sapatos. Ready na mag-basketball si Kuya Shizo dito. Okay. Ito na ba yung punto? Nalamang na talaga ang AP.Bren. Sobrang laki ng kalamangan. Kahit pa sabi mong 1.4K lang yan. Dahil sa Purify naman itong si Shizu, hindi siya appropriate target if you are TNC. So ito na yung point na for AP.Bren, wag lang lilikot. Mas maganda na makita natin, marinig natin mamaya sa mic check din tong game na to kung yun talaga yung sinasabi na iwas likot lang. Kasi the moment na maglikot at magkamali ang AP.Bren, sobrang easily punishable for TNC and hindi biro ang magiging chase factor and yung one-way push na pwedeng gawin ng TNC out of this Clint mula kay Jom kasi hindi naman siya behind farm. In fact, mas mataas pa yung pera niya kaysa dito kay Shizu. So kailangan pa rin ng ingat ng AP.Bren. And 40 seconds from now, lalabas na rin ang pangatlong Lord ng larong ito. And mid lane lang naman ang kailangan talagang bantayan ng TNC Pro Team dahil hindi pa basag ang kanilang mga side lane inhibitor turrets. We talked about the late game na establish na rin natin na hindi rin pwedeng maggala ng mag-isa ang side ng AP.Bren. And right now, kahit si Lancy ay para bang pwede na magkaroon ng AFK notification doon sa may bandang itaas. I mean, kailangan na din niya talaga maging safe dito no? It's all gonna be up to the decision making. Sino ba ililigtas mo? And will it be, pwede gumawa ng mga proactive play. Pwede mauna kayo kay James Pangs. You can go ahead and do that hard guard. And that's always the question, who is going to be the main target? Malaking tanong din yun para kay Ryota. Oo, na very interesting configuration here coming in from AP.Bren. Kita sila. Pinala nila si Shizo. Ang sakit ng Durani Vin. And that's going to be a very scary reminder na wala pa rin talagang ligtas dito. Kahit sabihin mong may lamang kayo. Kasi yung Wind of Nature just can do so much. I mean,
yung mga physical attacks from the Clint, yes, and even the Pakito, manenegate mo, pero si Vin, hindi eh. Ayan na. Hindi rin yata makakalapit ulit ng TNC. Good position para kay HP na tong Lord. Yung baba na ang HP ng Lord. Charging up on the side. Ryota hindi din makapasok. Sabay-sabay na nag-dive in papasok ang AP.Bren after makuha ang kanilang Lord. And that is the Dome going down. 4v5 plus si James Shanks pwede pa maka--1 dito. Vin forces to flicker out. Looks like -2 na ang mangyayari, and that is gonna be TNC on an uphill defense. At tignan mo to, tatlo na lang ang dedepensa para sa side ng TNC Pro Team. AP.Bren has complete battle spells maliban na lang sa Purify and Flicker ni Escalera at Shizo. May mid lane Lord pa. This is their biggest chance para ipadala itong serye na to sa Game 3. Yeah, and parang konti na lang talaga. Flicker! Engagement na lang sana para kay JM Pinkman will be enough to remove Zaida, and parang magiging sapat na. Trying to buy some time, si Zen hinahawakan pa rin yung Lord. Mamabawi kaya niya ang panahon, and parang magiging sapat yun para makapagal pa ang atake dito ng AP.Bren. Pero yung Lord masyado ng malaki. That will be a Game 3 apparent para sa series na to. In AP.Bren, with an unorthodox approach in game number 2. Nagkapalit-palitan na ng mga roam boots pero iisa pa rin ang resulta. It's going to be a game number 3. Gandang game number 2 para sa AP.Bren and a momentum carryover para sa game number 3. They just have to channel what they did during this game. Simulan natin doon sa mga pangyayari during the early parts ng laban na to. At first we thought, lugi yung mid-duo ng AP.Bren up until we saw na Rome Angela pala talaga to at all. At wala naman silang na-freeze. Wala silang na-delay. Dahil naka-roam naman pala yung Angela na inakala nating mid lane. And for TNC, they could have done a better early game than what we saw this game. Dahil hindi nakaporma masyado itong si Zaida. Maybe because of the threat na kahit sinong kombohin niya ay pwedeng mabuhay dahil dun sa Angela. And hanggang sa dulo, tumatak yun for TNC. Akala din natin na madedepensahan pa because of what Zen did. Napakaganda ng lure away niya doon sa Lord and doon sa minion waves. But then, hindi na talaga kinaya. It's just so much. JM Pinkman na itama niya ang mga mali. In Game 1 MVP, honest Alice performance. JM Pinkman with a perfect game, 0-0 and 11. Lahat ng mga kakampi niya ay napakain ng Throne of Ruin niya. Perfect game kasi that's the best stat. Honestly, 100% KP. Present ka sa lahat ng laban. Wala kang na-miss na set. That's true. At bukod pa dyan, yung mga set na nakita natin, yung mga Flicker, Throne of Ruin, ay talagang crucial targets pa ang kanyang mga natamaan. Kaya naman sobrang deserve talaga ang Game 2 MVP na ito. And looking back sa ating MVP highlights, makikita naman natin na kahit ba ang sinasakyan talaga ni Ladsi dito is si James Shanks, ay napakalaking bagay pa rin ang frontline na binibigay ni JM Pinkman. Dating kasing pangtunaw pa yung TNC during the early. I mean, this is still an Alice. And isa sa mga heroes na ginagamit ng mga teams over an Alice is yung mga carry na hindi naman na ganun ka-viable sa meta right now, and yung pulod na inaagaw ng AP.Bren. So this is what we're talking about, winning the draft. Pinakita ng AP.Bren na this is not a fluke, this is not what we expect from them. And yung Alice just turns out to be the best pick na nakuha nila during this game number 2. Couple of instances whereas napapagana nila yung massive AoE ng Throne of Ruins. And that's very good for AP.Bren. They just have to continue doing this until Game 3. Oo, and ang naging nangyari pa nga dito, ating mga pumipili ng sides at pumipili ng mapa ay natatalo, no? Game 1, it was AP.Bren who actually chose their map and chose their side. Talo sila. TNC Pro Team experience the same thing para dito sa game number 2. At ngayon sa papasok ng game number 3, it's back to the home team. So tingnan natin kung mag-break nga ba ng side ng AP.Bren ang curse na yon after this game 1 victory. And I think noon, dami ng mga Clippers na nagre-rejoice ngayon at pati na rin mga, sabihin na lang natin, mga content creators dahil may bago na naman na pinakita ang MPL Philippines. Yeah, it's, ano ba matawag ba dito? Mid-game role swap. It's very... Alam mo, kung hindi mo binaring up yun, hindi ko mapapansin yun. Ako rin. Nagulat na lang din ako na may kulay green dun sa sapatos ni Lancy. Ano nagulat ako, ang bagal niya mag-4. Oo. Yun pa. Parang tinatanong ko sa sarili ko, ano bang nangyayari? Ba't sobrang bagal? 3 minutes na, level 3 pa rin. Parang imposibleng ganun agad na yung freeze. Oo.
And by the way, ito ang ating Big Four with our the carry na hatid ng visa, si Shizo ang nakikita natin dito. And mainly, no, this is the Claude just doing Claude things by late game. Ito na ata yung pinaka masasabi natin na generic Claude game. Yung tipong nag-farm ka ng early to the mid, late game, sobrang sakit mo na. And there's nothing bad about having a generic Claude game. Most cases, yun ang gusto mong makuha. Actually, Malinis lang. Malinis lang. Tahimik tayo magpa-farm at gagawin natin ang trabaho natin. I mean, wala something extra, di mo kailangan sumama ng maaga kasi nga, I mean, Claude ka eh. I mean, hindi ko naman i-expect na at 2 minutes in, kasama ka sa turtle, syempre isipin mo pa rin na kailangan ko isipin sarili ko bilang Claude, kailangan ko mag-farm. Oo. And right now, even out ang ating series number 1, Super Fan Saturday. At sabi kanina ng ating kaibigan mula sa English desk na si Renmar ay mukhang sweep ang mga araw na to. Mukhang na-reverse caster curse natin yan. And sa ngayon, pwede nyo ma-check out ang Acecraft, the STG game you don't want to miss. Siyempre, may random skills yan, may bullet deflection. Of course, may retro cartoon art style na talagang magbabalik ng childhood memories. Jump into Acecraft now and start your aerial adventure. Oo, ito yung may mga parang naglalaro ka ng mga bullet, yung maraming parang bullet. Nasa arcade. Roguelike. Oo, parang nasa Bullet arcade. hell. Bullet hell. At saktong-sakto, no? Super fans, sugod na kayo dito sa Victoria Sports Tower habang may tickets pa. Huwag palampasin ang bakbakan ng Twisted Minds PH at Team Falcons Philippines bukas. Head on to ph-mpl.com and get your tickets. See you here. Pero syempre, of course, evaluate nyo pa rin ang safety. Tansyahin nyo pa rin. Tansyahin nyo pa rin, di ba? Tansyahin nyo pa rin. Iba ang takbo ng panahon ngayon. We love to see you here ng safe. Oh, di ba? And right now, we are still ongoing sa ating series number 1. And I feel like if you're side of TNC Pro Team, mapapakamot ulo ka talaga sa nangyari ng Game 2. I mean, tayo nga, pag nag-rank game, maabot sa puntong 5 healers yung nakaban eh. Di ba? So, I wouldn't be surprised if TNC goes crazy. Like, ban natin first 3, Angela, Rafaela, Matilda, tapos pag gusto pa rin at sumusubok, Florin, Estes, sige na. Saka may mga options din silang pwedeng gawin. Like, honestly, they didn't ban out junglers in the first. Oo. Ayun, lahat junglers. Pwede malay mo. Oh, and now we are looking at MPL Philippines annual map change stats. So right now, this is Season 16 to Season 18 Week 1 kung saan Expanding Rivers at Flying Clouds ang pinakamarami nating mga games. At kung babalikan natin, nung unang na-introduce ang ating mga different types of maps ay may map randomizer pa po tayo. So ito may halong RNG ang ating stats pero sa ngayon sa ating Season 18 ay binago na po natin ang ruling na yan with our home teams and away teams picking their own maps at hindi pwedeng maulit ang mapa per series. Pero sa nakikita natin dito, Joshi, ang haba ng laro sa Broken Woods, 31 minutes. Well, may explain din yan dahil sa dami ng pwede mong ikutan, sa dami ng pwede mong daanan. I mean, nagiging maingat yung mga teams. That is why tumatagal ng at least 30 minutes and that was way back nung regular season week 2, day 2 ng Omega and versus TNC, 31 minutes of action. Pero isa sa mga pinakamalaking magandang tignan is yung 55 games na pinik ng Expanding Rivers over those 91 games na nilaro pangkalahatan. During the Broken Walls, a total of 68 games ang meron hanggang simula Season 16 hanggang Week 1 at mataas yung blue side win rate dahil din naman sa first priority pick dahil alam kung paano gagalawan yan. And Onyx Philippines seems to be the most team na kayang magpalabas ng potential ng mapa na yan at a 60.7% win rate. Pero internationally, ang tawag nila dito yung di ba? The neutral. Default. The neutral WAP. Ito yung parang wala daw masyado talagang ginagawa. Bukod sa Lord Dance na vertical and horizontal. Oo nga. yun lang daw yun eh. And sa totoo lang, itong nakikita natin na maps, at least maps sa ngayon, makikita pa rin natin talaga kung sino yung mga dominant teams across the last 2 seasons of MPL. And this time around for Expanding Rivers, mukhang baluarte pala ng Falcons BH yan. Macro yan, boy. Moscow eh. Moscow. Doon mapapasok yun eh. Kaya paborito ng Team Falcons dahil sila yung pinaka-Moscow team sa buong MPL. Dahil doon sa bilis ng ikot, makakabalik ka, tapos ang sibat mo lang, makakapunta ka na doon sa gusto mong puntahan. That explains it. And by this time nga, hindi ko na ma-imagine yung MLBB na wala tong 4 na mapa. Parang ang hirap maglaro sa MLBB ng hindi Expanding Rivers, hindi man, yung parang normal. Oo. Hindi ko na maisip yun eh.
Parang ano parang kapag nakita mo kung walang salamin, di mo na ma-imagine. Oo, parang Pero at the same time, annual map change. So, Ayaw nga pala. Alam mo naman. Baka may something. Sana mayroong reverse expanding rivers. Babagal naman. Babagal naman. Feeling ko marami magagalit doon. Nakakainis yun. Okay, yung mga gate na nagsasara. Yun yung Masaya. Yun yung mapang most unpicked. Ano yun? Yun yung bumabagal. Yung reverse expanding. Reverse expanding. Baliktad. Nakaka-bad trip eh. Nakakainis. Imagine mo, pupunta ka 4 minutes, may turtle, ang bagal mo kumilos. O kaya, extra walls. Di ba? Extra walls. Ibis na broken walls. Extra lords. O, extra lords. Dalawa. Dalawang lord. Magsabay yung lord tsaka turtle ng spawn. Mga ganun. Ang dami nating ideya, no? Munton, kung kailangan nyo ng ideya, imbitahan nyo lang kami sa opisina nyo. Game 3. Ideya lang naman eh. Dito lang naman, AP.Bren, ang pipili ng kanilang blue side, Flying Clouds na kanilang selected map. So, ang hindi pinansin sa series na to ay Broken Walls. Grabe. Sila pakialam sa default map. Walang pake sa default map, but still a very unanimous decision in choosing this blue side for a lot of our teams na pumipili na side. Sa pagkakaalala ko last week, ay iisa lang yung team na actively hinanap yung red side, and that was Onyx na parang sa first series ata nila, panay red ang kanilang pinuntahan. Na sobrang winning, by the way. Na sobrang winning. I mean, nandun yung para sa akin din naman, kung papapiliin ako ngayon, red side talaga yung best na piliin dahil doon sa Beleric +1. So hanggat hindi binaban yung Beleric, hindi magbabago yun eh. Yung Beleric +1. Although, may mga teams na gumagawa ng hindi Beleric +1 yung kanilang red side pick dahil din sa mas may iba silang priority or may tinatago sila, may tago factor na ginagawa. And for this game, lalong-lalo na naka-flying clouds, ang laking bagay ng mga Beleric. So, for sure ay lalabas at lalabas pa rin yan. Baka nga mas mataas yung chance na maban na yun ngayon. Malabong hindi, no? At this point, when you're looking at Beleric, isa na talaga siya sa mga meta-defining heroes for the past few months, especially during MSC. Lagay mo man sa XP lane, lagay mo man sa Rome, on all amateur, all the way to professional stages, malayong hindi ka makakita ng Beleric ngayon. Just because of the impact, I feel like yung impact talaga niya in terms of hindi lang yung pag na-pick mo, pag alam mo yun, like, you give a big advantage to your opponent if, halimbawa, may Valentina nga sila, which is exactly what happened in game number 1. Yep. I feel like that big ultimate, I feel like kahit yata scale down mo yun, a lot of people will still use it. Plus, obviously, after the big ultimate, pangsalo ka talaga ng bala eh. Oo, ang dami. Ang galing sumalo ng bala ng Beleric. Dahil din sa balik buhay. Simula noon, nung pinalaki yung balik buhay na yun ng second skill, sobrang dami ng Beleric. And sobrang lakas ng Beleric, nerf natin yung 1-1. Classic yun Ay, classic totoo yan. Diba? Totoo nangyari yun. Parang parang ang lupit ng Melissa ngayon. Bawasan natin yung range ng first skill ni 1-1. Tama. Wala na, nabura na siya eh. Kawawang tao. Kawawa naman yung ano ko eh. Kawawa naman. Ang sakit kasi ng 1-1. It's one of those heroes na kapag konting pinalakas mo lang, suddenly you have so many pro players na sobrang galing at mag-take over lamang. And by the way, nangyari na nga po ang ating first pick. It's going to be Hirara on the side of AP.Bren. Nag-iinit na ang kamay ni James Banks. Yan na. Beleric. Beleric, Esmeralda. Hindi, wag na pala yung Esmeralda. Uranus na lang. Mas okay yung Uranus. For honestly, just most supports, I feel like Matilda is still a pretty viable roam pick na pwede may combo sa Beleric just to keep him alive kasi mataas yung healing eh. I feel like if you use that, it's pretty good. Or a Valentina right now para wala nang pang-counter. Uy! Oo nga naman. Yung naging kanina, no? Yung naging problema nila eh. Tsaka parang gigil ngayon si Lancy na makabawi, no? Right after that game number 1. I feel like if you give Valentina to Lancy, bigla mo makikita yung napakatapang TNC Pro Team getting a very early Claude. In-expect mo ba to? Ako, the only reason they would do this actually just try to remove comfort kay Shizu. Again, going for the what you would... Kung ako yung kalaban dito ng AP.Bren, tatanggalin ko yung comfort kasi dun siya talagang mas naging effective as a gold laner. Yeah, and with this Matilda Esmeralda pick, medyo lumalabo na yung pakito para sa TNC dahil countered nga siya ng Esmeralda. So there goes that Harley. Wow. Nahawak ngayon ni Zaida. The thing is,
ang hirap mag-Harley kapag may hirara. So, ang daling takasan ng isang ng isang Harley kapag nakahirara ka, yung lubog ng iframe ay madaling i-timing sa putok ng Deadly Magic. So, still, wala pang magandang target si Zaida as of now, pero this is a defining pick dahil maaring hindi na mag-clint itong si Shizu knowing na siya yung magiging pinaka-target ng Harley. Alam mo na kapag ganyan, yung magiging Harith yan Kapag and when we look at Shizu's history inside the league, well, Harith talaga yung maiisip mo na hero para sa kanya. And again, ilang beses na natin nakita yung matchup na yan. Claude versus Harith. Yung Harley, hindi mo rin masyadong iindahin just because you have shielding and innate shielding as well coming in from this Esmeralda. From this Matilda. Going to the bans, mukhang matalino din kung tatanggalin na ito ng TNC. Also, giving back the comfort or removing the comfort Harley is one of the ways to do it. Yung Dyrot na nakikita ko dito for AP.Bren, Dyrot Yura should be the ban. If not, kinuha na rin nila yung Matilda, so okay na yun sa kanila. Yun na lang talaga yung best bans so far. Pero Lelia instead, ang kanilang tatanggalin. Some heroes for Vin. No Selena still. Wow. Novaria is a possible option. At this point, umabot pa nga yung Valentina na last ban ng TNC. Oo nga parang hindi pala komportable ata mag-Valentina ng AP.Bren dito despite having an early Beleric on the side of TNC. And now, nagkakaubusan na ng mga mid lane picks. Parang kung tatanggalin pa ata ang Eudora dito, ang matitira na lang yung mga Novaria at Eve. Novaria, Aurora. Aba, bakit hindi? Oo nga. Masaya yun. May Kaja Aurora ang TNC Kaja would actually make a lot of sense. Oo nga, Kaja Aurora. Ang naisip ko din is like mahirap ding takasan yun. Totoo lang. Like kahit mag-guiding wind ka against Kaja right now, parang wala ka rin, no? This has to be Kaja. Kasi wala namang way para i-ban yung Aurora at Eudora. And hindi rin naman ganun kaganda yung synergy. Zushin? Oo. Iba ang plano. They're gonna lock in the Zushin. And AP.Bren still looking for their mage. Unless this Matilda is going to be a position for Matilda. Oo. Tapos kuha ng gatot Kacha. naman. Tapos kuha ng gatot Kacha. Para lang maging safe, no? Kung sakali Matilda mid nga ito. Pero kung in terms of Zushin matchup, hindi mo parang masayang mag-Eve dito? Yun yun yung best counter sa mga Zushin Kaso nga lang, ikaw naman yung lugi kapag ikaw yung dinali ng Harley. Fairness, may guiding wind. So Actually, pwede ka naman mabuhay doon. May dive pa rin ng TNC. So, yung Eve ay medyo nasa mababang rekomendasyon. Actually, even yung AI draft predictor ay hindi nakikita yon. There goes the Gatukacha. So, and the carry. Okay, looks like it is a post for Matilda. Yep. Oo. So it's a position for Matilda and carry para dito sa side ng AP.Bren. Hindi ba parang malaking risk pa rin to if you're up against a Harley? Pang-prevent ng Sayura. Sa Alice. So, Toyota must go for a Dyrot right now. One of the best XP lanes na pwedeng itapat. Unless may hugot sila ng roam para kay Zen and put this Beleric on the EXP. Oo, hindi na rin naman masama, no? Mabubuli ka ng konti ng Esmeralda, pero konti lang naman. Not enough para patayin ka sa loob ng lane, maliban na lang if pangit talaga ang pwesto. Saka hindi naman buong laro. Bahagya lang. Konti lang. Minotaur or Arlot is also good. Minotaur kung gusto nilang XP Beleric. Oh, Ruby. Oh, so ito ang magiging debut pick ng isang Ruby sa MPL Philippines Season 18 in the hands of Ryota in the XP lane. At si Beleric ay ilalagay naman nila sa roam this time around. Okay, so I've seen this Ruby pick sa MDL. Ginagamit ng Aurora Hunters courtesy of Vlad, kung di ako nagkakamali. Oo. And ang idea ay dagdagan ng isang sobrang daming crowd control at lumaban doon sa mga objectives. Pero again, mas okay siya sa mga ibang XP lanes na level 4 dependent dahil yung second skill lang ng Ruby nakakabuisit na ng kalaban So maybe that's the idea of this Ruby for Ryota. Maybe
para din talaga sa carry, may pang dive, may pang lockdown na matindi, back up with the Belerix ult. So, hindi nagagalaw if ever mahuli man ni Ryota. Oo, sabay mo pa dito, no, yung Wrath of the Dryad, pati na rin yung taunt na after ng Wrath ay lalabas. Papasok na po tayo sa game number 3 for our first series of this Super Fan Saturday ng week number 2. Umabot na po tayo sa isang best of 1 na naman with AP.Bren and TNC Pro Team both having great games in game 1 and 2 respectively. At nakakita na nga tayo ng mga iba pang at kakaiba na estratehiya mula sa AP.Bren ng game 2. Yeah, and I think it's also a very interesting na estratehiya yung nangyayari dito. Kasi we're also seeing a good flexibility and good adaptability. Kasi nakita nila yung importance ng isang shredder dun sa mga nakaraang games nila. Pag wala kayong shredder, walang range, ang hirap tagusan ng frontline. Ang problema na, ang magandang ginawa naman dito ng TNC, obviously, dinoble down nila yung frontline. So, sige, ang dami mong problema ngayon. Okay. Naalala ko na. Hindi pala si Vlad ng Aurora Hunters na nakita kong gumamit. Si Nibor ng Twisted Minds Rough World. Kahit mga previous seasons yun. Kahit itong nakaraan lang, na last week yata yun, I guess napanood ko itong si Nibor na gumamit nun. And he's successful with that. Maybe they want to replicate that. Or still, yung idea nga ng dagdag frontline. Tapos maganda yung laning phase against an Esmeralda. So parang ano na rin, good ingredient na rin para sa mga clashes na pwedeng lahukan ng TNC. Totoo, no? At makikita natin nag-e-enjoy yung mga tao sa loob ng ating MPL Arena. 45 seconds bago lumabas ulit ang ating laro. At para sa mga gusto pa pong humabol, para sa ating mga susunod na laban ay may mga available pa pong tickets. Hindi po sa lahat ng mga laban dahil may mga sold out na. Punta lamang sa ph-mpl.com para makita kung ano pa bang mga tickets sa mga natitira para makapag-enjoy din kayo dito sa Victoria Sports Tower. And so far, ang ating mga communities ay lumalaki at lumalaki lamang. So kung gusto nyo sumali sa community ng TNC Pro Team o kaya ng AP.Bren, ay hanapin lang sa social media ang kanilang mga community pages dahil kadalasan mas masarap mag-enjoy ng MPL live kasama ng mga tropa ninyo. And back to the game we go. This is still AP.Bren versus TNC Pro Team. Game number 3 na po tayo. That's right. Dito sa game number 3, obviously madaming mga comfort heroes na pick ang magkabilang koponan. And again, the adjustment here is even the getting the Zushin back, no? Na talagang bumaba sobra yung priority in the past few weeks. Iba din kasi, nagbago talaga, nag-shift yung meta sa mid lane with a lot of our burst mages in Ryota forced to flicker quite early sa larong ito. Well, medyo unnecessary kung ako yung tatanungin kasi hindi naman sa ganun agad mamamatay sa isang level 2 na Hirara ni James Pangs. So, medyo baka nakapagkape itong si Kuya Ryota. But then, still, prevention is better than cure. Oo, totoo naman. So, baka yun yung idea. But Zome is having the time of his life against this carry mula kay Shizu. Well, lamang naman talaga ang Claude ngayon over the carry. Dati kasi lamang yung carry over Claude eh. Parang ang tagal na nga nung time na yun eh. No? Ngayon talagang parang medyo out of comfort na din si Carry. If you think about it, may mga daming gold laners na comfort hero dati si Carry na hindi na nagka-carry ngayon. I'm willing to bet na baka nga malipat pa yung ganyang klaseng comfort sa Obsidia with the recent buffs na nakuha ng Obsidia. Exciting ako dun, ha? Exciting yun. Exciting yun. Tsaka yung may mga paparating pang maganda para sa mga Obsidia players natin. Ang taas din kasi nung naging growth eh. From 1% to a 1.5%. Yep. Sisilipin natin ang ating Infinix in-game equipment. So far, mukhang naging importante muna ang mga boots para sa mga iilan. Bukod na lamang of course sa carry na ito na armor, straight to attack speed, nakapaa yung carry. Medyo lang, baka lang paltusin ka dyan, Shizu. Pero again, normal na to, hindi na to mid lane gatot katsa. But this time, Zen. Yep, that's gonna be a very good entry mula kay Lalansi. Madaming na zone out mula dito sa TNC si Ryota at si Vin ang nasa harapan. Zen actually still staying in and Zaida with the treachery on at Turtle. And ngayon, makatakas ba ng malinis ang TNC? Yun ang tanong. Pero sabi ng AP.Bren, hindi yata pwede yan. Try to go for something here pero guiding wind palabas na lang ang kanilang gagawin. Oo, at mukhang makakapag-farm pa rin naman ang TNC right after that. And wala mawawala sa kanila dahil ang trade lamang ay konting turret plating doon sa may bandang itaas. So overall, I feel like TNC won that trade. Pero saan ang gagaling yung napakataas na gold ng AP.Bren? Well, nandoon sa energy shields na nakuha nitong carry ni Shizu, yun ang nang-compensate doon. Plus yung
bilis ng pagkuha nila ng mga minion waves. Kasi there is a time where iniwanan ni Jom etong si Shizu doon sa top lane. That would explain na nakahabol bigla kasi kanina lugi na siya ng gold kay Jom. And now, pumantay na bigla. And now we are looking at a very equalized early game para sa parehas na kupunan na ito. And looking at the mid lane Matilda build, correct me if I'm wrong, Libro ata ang unang bibilin dito ng Matilda for maximum cooldown reduction ng maaga. As well as survivability, obviously, with the little bit of a regen na nakuha mo sa bato. And I think because of that, that is a signal dito sa TNC na parang mas gusto pa nilang medyo umabante bahagya. Kaya maganda pa rin yung pick dito ng Escalera on the Katotkacha, stops the invades from happening. And honestly, bumababa din yung value ng Harley just because hindi sila makapag-invade. Hindi sila makapasok dun sa mga jungle. Tapos may thought pa na pwedeng abangan doon sa Space Escape. Diba? Pwedeng puntahan ni Escalera, tapos isang AOG, merong Guiding Wind, Purify, Forced. Wala dito kay Lancy. Yun naman ata pala ang trabaho dito ni Ryota sa Ruby na Starter. ito. Try to burn the Purify again and again para pag nag-team fight na talaga ay magkakaroon ng opening kahit papano ang TNC Pro Team. And without that Purify or without that Revitalize ay medyo mahihirapan silang mag-survive sa damage na ibabato ni Zaida. As we head on to the second turtle, ang pinakauling pagong ay nilaban ng TNC Pro Team in a 50-50 at nakuha nila yun. Parang medyo mas may konting confidence na ang AP.Bren dito on this second one. Although TNC is still very much respectable. JM Pinkman charging up dun sa likod. Vision sila dito pero parang hindi pa. J-Fax with a steal doon sa kanyang pagong. And again, an easy out para sa AP.Bren. Trabaho lang no? Drive-by para dito kay James Max. Go in, get out at mukhang dedepensa dito sa gitna with that ultimate. Pero delikado kay Iska. Ako po, AOG into a clear wave. Definitely the right call here. Pero dahan-dahan, nagpapakitang gilas at nagpapakita ng firepower itong TNC. Parang yun yung equivalent nung nilalagay mo yung kamay mo sa aso, hindi mo alam kung nangangagat ba o hindi. But again, great defense coming in from AP.Bren. At mukhang makakadepensa pa rin naman ang TNC dito sa may bandang ibaba. Kamuntikan makuha ng isang Esmeralda, Antorin and JM Pinkman playing it very silently sa araw na ito. Naghahanap muna ng mga proper timings. And also kanina, tagal niya rin kinasa yung kanyang Falling Star Moon. Hinanap pa talaga niya itong si Zaida. I think this turret will go down to the hands. Ayaw ni Ryota. Ayaw talaga. Nakita ko na yung postura ni Ryota. Yung kukunin na niya yung Siege Minion para lang sure. And this is just JM Pinkman once again going in for Ryota. Ayaw niyang tigilan itong Ruby na ito. Kaso may may hirara na. May kuya na. Nagtawag na. And pag-force, doon naman sa taas ang magiging palitan natin. Unbreakable, gagamitin kay Escalera dito. Gagamit din ng Wrath of the Druid. Pero hindi magiging sapat. And again, the power of the Katotkacha staying alive for another fight. Ganda ng vision na binibigay ni Lancy dito at rekta katangkol para sa AP.Bren as they take a good amount of gold lead against the TNC Pro Team. 1,000 na ang kanilang kalamangan in this very low kill score game. Ganda rin ng ikot na pinapakita nila, mabilis and efficient enough. Circling Eagle mula kay Lancy, cancelled. Napilitan pa si Ryota na sumama na talaga kasi kailangan na ng added control. Kailangan na ng added front line. Yung damage, hindi pa natin makita saan manggagaling because this is a Claude and Zaida has been put down to silent by AP.Bren. Wala pa rin siyang magandang target up to now. Oo, yun din talaga yung problema when you're using this Harley. Kapag hindi ka nakakuha ng early game kills, parang nahihirapan ka makabawi. Meanwhile, James Banks on this Herrera, just scaling again and again. At hindi na ata makakalapan ng TNC Pro Team sa turtle na ito as AP.Bren secures another turtle para sa kanilang kupunan. Palitan naman ang nangyari. Obviously, they are gonna have to give up that turret on the top side. So yung gold medyo papantay lang din. Pero Joma, medyo mas nakapag-free hit and mas nakapag-free farm in this game. Well, mas mataas naman talaga yung maneuverability ng Claude over the carry. So, i-expect natin na kay Jom talaga yung bola. Up until within now, para sa TNC, nasa kanya yung bola pero hindi pa niya kaya. Kailangan pa niyang mag-farm talaga. And maganda naman for TNC, they're just maintaining this distance for against AP.Bren. 1.2 gold lead. Even if gold lead siya ay hindi ganun kalaki,
na i-expect. Also, just a 1-kill score para sa AP.Bren. Oo. So ano pa, kaya pang ilaban ng TNC. But then, some small things may lead to big things for AP.Bren. Maaaring, ano lang to maliit na bagay at pwede nilang biglang bumulusok for AP.Bren. Pero grabe no, yung pressure na paghanap ng mga turret ng AP.Bren dito. Another turret goes down to the hands of the Bees. And TNC Pro Team, hanap ng trade sa may bandang ibaba. At ang gitna ay medyo balanse naman para sa parehas na kupunan. Hindi ata kukunin ng TNC yung tore sa may bandang ibaba. Kaya naman makakanamang ang AP.Bren by a 1.5k margin against TNC as of now. Men, napakatahimik ng laro na to para kung hindi nanonood ng ML. Napakatahimik talaga. Escalera though is gonna be in trouble. Medyo nahuli siya. Nahila. Ang ganti naman ay kay Ryota. Wala silang survivability. Wala siyang ma-lifestealan na minions. And ngayon si Jom ang magiging target. Siya ang magiging susi kung sakaling makabawi ang TNC dito. Pero baba na ang buhay ng squad. And looks like medyo mahirapan din sila na depensahan ang torre na to. Jumping man with the falling star moon. Mapapaatras naman sila and looks like the wave is not gonna be enough. It's gonna be a reset and Ryota lang ang maging casualty. Makakadepensa naman dito ang TNC Pro Team. And right on cue, no, Joshi? Kakasabi ko lang na ang tahimik ng laro na to. Biglang may nag-flicker in, naghanap ng play. And now AP.Bren, 2K gold lead. Sisimula ng Lord na ito. Medyo mahirap to for TNC dahil yung sinusubukan na ng bigyan is Escalera. Pero binitawan ng AP.Bren yung Lord. Interesting. Reset naman. Reset ulit. And alam mo, ang feeling ko at this point, pare, hindi talaga mapipredict ng TNC yung gagawin ng AP.Bren. After nun, pre, parang binitawan 100% tapos hindi nag-turn. Kahit sino, hindi naman mapipredict kung anong gagawin ng AP.Bren next. Like, ano ba talaga? Lamang ba talaga kayo o hindi? Maybe they're waiting for Escalera's Revitalize and JM Pinkman's Purify. Ayun na nga! Ayun na nga! Ayun na nga! Guiding wind is the save! It's the save! And parang napasa mga pa, JM Pinkman gonna get bursted down here. At ang lima ng TNC ay wala na ding magiging katapat. All of a sudden, dalawa ang nawala sa Bees. Aray ko po, Kuya Eddie! Nakalamang patuloy ang TNC right after. That is great ultimate coming in from Zaida. Para pa si Escalera pa napahamak at itong Lord na ito ay mukhang mapupunta na nga sa kamay ng TNC Pro Team. That's the first Lord of the game going to the Phoenix Army. Okay, let's break it down. Ganda na targeting mula kay Zaida, getting Shizu. Pero hindi pa nga niya nakuha dahil doon sa outplay ng shields and heal mula dito kay Lancy. But because ginamit and na-exhaust yun for Shizu, there is no guiding wind para kay JM Pinkman na naging masyadong malalim doon sa gitna. And also Escalera, wala na rin panligtas sa kanya, and it's just TNC just punishing them. JM Pinkman absorbing the damage. Buhay na rin yung damage dealers and online na for TNC. And eto na, TNC na nga ang may hawak ng bola. Equalized na ang ating laro. In fact, tatalo na ata sa side ng TNC Pro Team ang gold lead. At may nagmamarcha pang Lord sa may bandang ibaba. Yung kung ano mang kalamangan na hawak ng AP.Bren kanina ay siyang nalipat din sa Phoenix Army. At tuloy-tuloy lang ang kanilang pagsisiege dito sa may bandang ibaba. Makukuha na rin nata ng TNC ang tore dito sa gitna. And they will be able to translate that to an invade inside the orange side of AP.Bren. At mukhang mahihirapan dumepensa ang AP.Bren dito sa inner mid lane turret. Great dive and hindi nakita ang pasok. Ang brothers ang nangyari. Escalera with the engage though. And Jom, magandang DPS pero looks like hindi yan kakayanin dito ng AP.Bren. James Banks at JM Pinkman all alone. May Lord bang kailangan sagutin. This is Zaida naman na nasa harapan. James Banks tried to go for the hero play pero masyadong madami. Masyadong mahirap ang pag-angat. TNC Pro Team ang lalamang. Entire game number 3 ay nakita nating hawak ng AP.Bren ang kalamangan. But in a snap, sa isang magandang play mula kay Zaida at TNC Pro Team, ay nabaliktad nila ito into a TNC win. Imagine mo kung nasa bahay ka, kumuha ka lang ng tubig sa pitchel. Nung sinabi mo, walang nangyayari, kuha muna akong tubig. Pagbalik mo, tapos na. Nag-a-appear na, pre. Nag-a-appear na. Hindi mo kayo mali nang nakikita. In just a snap, TNC got this series against AP.Bren. All breaks of the game na lang talaga yun. Wala namang maling nangyari. Oo, man. Wala talaga eh. Maybe something extra for Zaida na nahanap niya yung carry. Nung nagsimula. Nature of the matchup na pare. Kasi at some point,
Nasa ilalim ng tore si Shizu. Safe na safe yun. Safe yun, pare. Ikaw ba nasa loob ka ng bahay mo? Sa tingin mo may Harling papasok? Wala din. Nakalak yung pinto. Nakalak yung pinto ko. Saan ang galing tong Harling na to? I mean, tama naman. We have to give props for AP.Bren. That was a good series. That could have been a good game 3, but then something happened. Zaida happened for TNC. Oh man. Oh, what a series now. You know, nasa ilalim ng tore, pare. That was a great save though, coming in Great from save. Nancy. Pero ibang klase talaga. Nahanap talaga. Again, for TNC Pro Team, lamang ang side ng AP.Bren dito, no? For the most part, in this game number 3, this was AP.Bren's game. Yep. 90% of the game. Yep. Clearly, it is a stolen game for AP.Bren. Imagine, biglang dumire-diretso na kinakaya ng i-burst down ng TNC. Even yung Matilda, nagmamatter na rin yung ginagawa ni Ryota. Hindi pa siya namamatay ng mabilis. Although James Pang still found that kill. Pero wala na silang ibabato pang depensa eh. Oh, and what a great series coming in from TNC Pro Team. Winning game 1 and 3 in great fashion as well. Kaya naman kakamustahin na natin ang ating mga players kasama ang ating host sa main stage. And still burning with their second match win, TNC Pro Team! Wow, congratulations we have here, Zaida and Jom. Boys, kumusta yung nararamdaman nyo ngayon? Sobrang daming supporters. How was that game? Sa akin, sobrang saya ko nanalo kami. Kasi pinagpe-pray ko lang to kagabi na sana makamomentum kami. At yun, maraming salamat sa mga pumunta ngayon. At magkasunod nga ang inyong panalo, Zaida. Gusto ko lang malaman, no, para sa'yo, ano ba yung nagsiset apart sa trio mid nyo kumpara sa trio mid ng AP.Bren? Siguro po yung yung mechanics na mga, yung duo mid ko, tas mas lamang kami sa mechanics sa kanilang tatlo. Ayan, sa trio mid. Okay, so si Zen at saka si Vin talaga para sa'yo. And grabe talaga yung factors ng trio mid ngayon. And the casters keep talking about it. Kumbaga sa comparison, laging trio mid versus trio mid. Gaano ba kahalaga to ngayon? Like, mas nakakapagpabigay ba sa inyo ng confidence or more on mechanics? Kasi sa game ngayon, sobrang halaga talaga ng trio mid. Yun talaga yung pinokos namin buong season na nung bumuo kami ng team. Pinokos talaga namin yung trio mid na magkakasundo kami. And we've seen that. Talaga naman nag-translate sa kanilang laro na maganda talaga ang communication nila when it comes to their mid-rotation. And gusto ko rin malaman from Jom, hindi ka naman part ng trio mid, pero nabanggit kasi natin yung comset. Before tayo mag-start, nasa'yo yung comset kanina. Bakit ba nasa'yo? Before tayo mag-start, ikaw yung naka-headset doon eh. Hindi, nagpa-practice lang ako maging direct. Ay, gusto mo maging direktor? Nagdidirect siya kanina doon. Di ba? Okay. Ako yung nasa loob ng Oo. aquarium nila. And he was the one communicating to me na game na daw. Ay, game na, game na. Pero gusto ko na malaman, Zaida, sa comms nyo ba, may natutulong ba si Jom? Opo, Nagde-direct ba malaking siya? bagay siya sa amin kasi kahit gold lane siya, nag-shotcall siya sa amin. Wow! Kakaiba naman pala itong si Jom. And mabalik lang natin, this is your only match this week. And next week, kakaharapin nyo na ang top 1 seed currently sa ating standings. Ano yung mga lessons na parang kukunin nyo from this match and madadala nyo next week? Kasi we went from game 1, game 2, and then finally, game 3. Ano yung mga aasahan pa namin sa inyo? Siguro ang madadali lang namin sa next week na game namin is yung magandang ginagawa pa rin namin tapos kailangan lang namin maging consistent. Okay, and we're gonna see that in the next matches that you have. But before we move on, ano ba ang mensahe nyo sa lahat ng sumusuporta sa TNC Pro Team? Unang-una, salamat sa Panginoon dahil nanalo kami. And sa pangalawa, sa mga fans na nanood dito, maraming salamat po dahil kahit umuulan, nandyan kayo para suportahan kami. Wow, And sana makauwi kayo ng safe lahat. Yun lang. Thank you so much, Jom. Once again, thank you, TNC. Congratulations for winning and turning around that game. Once again, our match MVP, Zaida and Joe. Once again, TNC Magingay. And we're gonna throw it back to our casters to find out how that game exactly happened. Casters, Palag Na To.
Maraming salamat sa ating mga host. Ang ating Game 3 MVP ay si Jom. Kung kanina, may Claude game na generic, ito rin ang ating nakita mula kay Jom at walang masama doon. All you want to do is farm and all you want to do is win 100% KP. Para dito sa Claude na ito, ginawa niya kung anong kailangan gawin ng Claude. Kasi sa akin, no deaths, tas 100% KP. Yun na yun. Perfect stat na yun, tol. Kahit anong role mo, sa to lang. I mean, kapag pag sinabi naming perfect game ng Claude o generic game ng Claude, huwag ka lang mamatay sa side lane. Yun. Na yun. Makaparm ka, makabarat ka. Kahit mag 0-0-0 ka dyan, okay eh. Oo. Hindi ka mamatay. Token lang kalaban. Oo. Token lang kalaban mo. Hindi na nga yung kills yung ipapakita nun eh. Turret damage na yung ilalagay pag nag-MVP ka ng 0-0-0. Na by the way ay hindi pa ata nagagawa. Hindi pa naman. Di pa. Sa MPL Philippines. At sana makakita tayo. Very interesting game kung sakali. But going back dito sa game number 3, Jom played this Claude ng para bang may hinahabol na deadline. Kung nakikita mo yung ginawa niya sa pinakadulong side ng base ng AP.Bren, klinikeran at lahat, hindi lang siya maabot. Oo. Yung Falling Star Moon, directed na sa kanya, pero sadly enough, may BMI siya para iwasan yun at talagang gusto na lang tapusin na lang yung game na yon. All because alam din naman nila na if ever man bumangon pa yung AP.Bren, that could be hard. I mean, we're talking about a 101 James Punks na Hirara. Tapos may Matilda pa sila. It just so happened that they did something extra just to find a way to get a member. Literal na bigla na lang naging 4 kills si Zaida. Kanina walang kills yan eh. Hirap yan ng early game eh. Oo, nakakagulat no. Even underneath the turret ay para bang may naaamoy. I feel like this is innate for funny players in general. Alam ko walang funny dito, pero yung mga assassin kasi nating palumag funny throughout the history of MLBB esports history ay para bang alam nila kung saan nakatayo yung mga target. Oo, may mga linya na sa mata yan. May linya na sa mata. Nabubuol na imahinasyong linya eh. It siguro na-apply sa mga ibang assassins na rin. By the way, ang ating carry para sa larong ito ay walang ibang kundi ang ating MVP na rin na si Jom na hatid ng visa. And this is something na ina-expect na rin natin kay Big J. Yeah, and funny how things change. I mean, noon, season 16, 15, 16, 17, ang laging yung gold, pinakamaraming gold lane. Oo. Tapos ang carry, jungle. Ngayon, yung carry na yung gold lane, yung jungle, pinakamataas na gold per minute na. Diba? So, dun pumapasok yung meta ng MLBB ngayon na kailangan, if you're a jungler, you have to find ways on how to farm well. Dahil kapag kailangan ka, pinakakailangan ka, doon papasok yung damage mo. Pero yung pinanggagalingan ng damage ngayon is yung mga gold lane dahil din sa taas ng mga pokes nung mga Claude, Melissa, and even Brody. Well, right now, kanina lamang ay tinanong kung ano nga ba yung mga comms nila doon sa stage. At ngayon, maririnig na rin natin sa ating Ultimate Coordination Infinix mic check. Binigyan ako. Ba't na? Boy ako dito. Going ako dyan, boys. Going ako dyan. Bata ko yung harap eh. Target tayo, boys. Target. Harap eh. Turtle basan ko. Waka. Esme. Nagparang pa. Gadat. Ata ko. Kaya ka pa. Nice boys. Nag-fury ata. Wala. Patay. Patay ata. Boys, casting Esme. Hawak na nila buong kanan boys. Ako bala. Madali lang sa akin yung kanan. Rami tayo. Ganyan. Kari. Surara sa akin. May tapa. Tap tayo. Huwag suicide ka. Huwag kayo suicide. Harapan. Suicide boys. Matatapos. Tower nyo. Ligit. Tower nyo lahat. At maririnig talaga natin na coordinated talaga ang ating TNC Pro Team sa game na yon. Para bang isa na yan sa mga kahit paulit-ulit yung sinasabi nila, klaro eh. Yeah, especially, I would have to comment around Zaida. Oo. Yung mga micro-management ni Zaida nun, lupit. May naririnig pa ako, mechanics lang pre. Imagine, pati yun, sinasat call na. Pwede pala yun eh, no? At siguro susunod nating RG kapag nakakita ako ng pwedeng 3-man, 4-man Petri. Mechanics lang to la. Isa-shot call ko na lang. Mechanics na lang, pare.
Men, ito na yun eh. For AP.Bren, may chance pa namang makabawi. Maaga pa lang ang ating season. Week number 2 pa. Malay natin sa mga susunod na weeks ang laban. Kaya kausapin na natin sila sa main stage. Casters, what a match to start our Saturday. And of course, we will not disregard the efforts of AP.Bren. And I'm here with their jungler, James Panks, who refused to give up, who's the man on a mission. James Panks, grabing game yung nangyari. Anong nararamdaman mo ngayon? Ako talaga nangihinayang ako kada talo Pero the same time parang kinitake note ko na lang yung mga maging mali namin para di namin madala sa mga susunod. And yung mga mali na yon, you got game 2, then game 3 nagkaroon lang ng turnaround. Pwede mo bang ma-point out kung ano sa tingin mo yung mga what ifs or what AP.Bren could have done during that match? Tingin ko nung game 3 yung sa Lord. May call na kasi kami na Lord Pero may isa rin call na parang farm muna. Ganon. So naging split yung decision making namin. Nasunod naman yung farm muna pero yun yung naging outcome. Pero ang what if ko lang ni Lord namin. Ganon. Tapos yung isa rin nung last team fight. Feeling ko kasi parang may igaganda pa yung bigay namin ng mga skill doon. And yun sa akin din yun. Kasi na-stun ako nun May chance sana na makapalo up ako sa huli ng gatot namin, kaso di nangyari. And ang raming ang what ifs, pero maaga pa sa season, maraming aabangan sa inyo. Ano sa tingin mo ang aasahan ng mga AP.Bren fans? Tingin ko lang asahan nyo guys, mas malinis na laro sa amin sa mga susunod naming laban and di na namin bibitawan yung mga lamang na meron kami. Last na, James Panks, we want to thank you for giving your best effort here sa AP.Bren at ibabalik na namin to sa Casters. Casters, palag na to. Power your next side quest with Smart Power All. Kalalaking tao naka-tote bag. Kalalaking tao mo, sir. Ito ang shampoo mo. Bago ka na, sir. Hindi mo ba alam? Iba ang scalp ng mga lalaki. 1.5 times na oilier at mas pausin. 5 times na mas may chance magka-dandruff. Dito ka na sa Clearmen. Got scammed buying MLBB diamonds? Don't worry! Joytify is here, top-up partner of MPL. Trusted by millions of gamers. My money-back guarantee ka pa. Kaya gamers say, recharge on Joytify now. Wait, we have another surprise for you. Want to grab 1,000 diamonds and get Mobile Legends skin like him? Log in on Joytify now and get a chance to try Joytify MPL Lucky Spin. What are you waiting for? Try the MPL Lucky Spin on Joytify now. Paano ko kaya sila masusuportahan ngayon ng mas maayos? Kailangan ko magpalit ng strategies. Nagagampanan ko kaya ng maayos ang role ko? Will I be able to meet their expectations? We have to prove them all wrong. It's time to win. We continuously enhance our services and steadily expand our destinations. China Airlines believes we can and should do better with an international standard.
We safeguard your every flight and look to a sustainable method moving towards an era of green aviation. Together with China Airlines, blossoming in the sky. From local barangay tournaments and neighborhood lineups to the biggest stages in the world, your pathway to glory starts right here. Welcome to MDL-PH Season 8, where legends are forged and we are officially breaking limits. It all begins at the grassroots level. Hundreds of aspiring teams enter the open qualifiers in a ruthless single-elimination bracket. Every game is a best of one. One misstep and you're out. Win and you keep the dream alive. Next up, qualifier finals. Here, the top open qualifier contenders meet the relegated independent teams from MDL-PH Season 7 and our invited female powerhouse rosters. Divided into groups, they battle in a single round robin. Only the top 6 teams will earn their ticket to join the waiting MPL affiliated teams in the main league. Welcome to the main stage, the MDL-PH Season 8 regular season. 12 teams clash across a multi-phase gauntlet through the group stage, last chance qualifiers, and play-ins, pushing everyone to break their limits. And here's the game changer. The global ban rule is officially gone. We're reverting to standard draft formats to ensure our PH contenders are fully armed and ready for international combat. The top 6 teams lock in for the playoffs in a high-stakes, single-elimination bracket, with the top 2 regular season teams waiting in the semifinals. With no global ban, teams will bring their absolute strongest comfort picks in BO5 battles, leading to a blockbuster BO7 grand final. The crown isn't all that's at stake. Our champion earns the golden ticket to represent the Philippines on the international stage. This is what it all comes down to, the inaugural Mobile Legends Bang Bang C Championship Tour, MCTC. Our MDL-PH champions will face off against the absolute best academy powerhouses from Indonesia and Malaysia, alongside top incubation teams across the Southeast Asia region. This isn't just about regional pride. MCTC is the ultimate gateway to the M8 World Championship. The M8 World Championship, the ultimate stage where the best teams on the Earth collide in the land of dawn. From grassroots dreamers to world champions, the pathway is clear and the challenge is set. Are you ready to break limits? Tune in to MDL-PH Season 8.
more lightning! All that lies below is under my vigil. Kailangan mong gumawa ng tunog ng Falcon. Ngayon. In 3, 2, 1. Yung ibon. Ay, ibon. Good morning, class. Okay, please take your seat. Please take your seat. Yes, maraming salamat, Haji. Ikaw lang na naman ang umupo sa ating front row. And salamat din sa pag-attend ng classes sa ating mga boys in the back. Ayan. Okay, welcome back. Welcome back sa inyo mula sa inyong napakaikling bakasyon. Kumusta naman? Nag-enjoy ba kayo? Nag-enjoy ba? Okay. Good to know. Good to know. Alam nyo, sana nag-prepare kayo kasi ang alam ko, in-inform ko kayo na pagbalik nyo, mayroon kayong quiz agad. Question number 1. Nasa loob ang balat. Sa loob ang balat? Nasa labas ang laman. Ano yun? Yes, Marco. Pako. Marco, hindi. Sa loob ang laman. Yes, Ogwen. Saging! Hindi, nasa loob naman ang laman ng saging. Balik ka na! Nasa labas ang laman. Ano yun, Haji? Talong. Hindi! Nasa loob pa yung balat. Yung kinakain yung nasa labas. Yung nasa loob. Hindi siya kinakain. Or gulay. Yes, Bert. Bayabas? Hindi. Nasa may balat pa rin ang bayabas sa labas, ah. Nandito siya na. Ayan! Pineapple? Hindi! Mais! Next round tayo, mas mahirap to. Tongue twister naman, okay? Gayahin niyo ako. Kung ano yung sasabihin ko, repeat after me. Kailangan mabilis, kailangan malinaw. Okay? Tatawagin ko kayo isa-isa, ha? Pwede kayo mag-practice pero huwag kayo masyadong malakas ang boses. Okay? Okay. Babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Babae sa bubungan, may babae sa buhok? Can you repeat? I will repeat. Babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Ogwen, go ahead. Babae sa bubong? Aji, dahil lang dyan ka. Okay, go. May babae sa bubungan, may bubong sa buhok. Oh! Ang galing! Sino ang gustong sumunod? Ako! Flap, let's go! May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok! Kyle! May babae sa bubungan, may babae sa buhok! Mali! Pagbigyan na natin. First, Ogwen, Marco, sino ang gusto sumunod? May babae sa bubungan, may buhok. Malapit na. Isa pa. Oh, sige, pagbigyan natin. May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Yun! Ganun lang. First, ikaw na, iwan mo na yung
dalawa. Oh. May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Palakpakan natin. May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Owen! May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Okay, Marco, bilang ikaw ang pinakamabagal, kailangan mong gumawa ng tunog ng Falcon. Ngayon, in 3, 2, 1... Yung ibon. Parang kwago yun, pero sige, pagbigyan na natin siya. Matapit nang matapos ang quiz so far, parang nag-aral kayo ha. Gusto ko lang sabihin nyo. Basic. Ang galing nyo. College lang, ma'am. And feeling ko gusto kong tawagin ang inyong class president para rito. Mr. Owen, please stand up. Alam ko na. Mr. Owen, sobrang lapit nyo nang mag-champion last season. Unting-unti na lang talaga. Ano ang babaguhin nyo? Ano ang kailangan nyo gawin this season para mag-champion na kayo? Manalo! Tama! Tama nga! Ngayon, isa-isahin ko na rin kayo kasi lahat kayo ay papasok na ng season 18. Kung meron kayong isang salita na pwedeng gamitin para i-describe ito, ano yon? Haji! Kyle! Grind. Flap! Champion. Birds! Laban. Ogwen! Palag. Super Marco! Pilipinas. Haji! Work hard. Work hard. Dalawa yun. Pero pagbigyan na natin. Okay, thank you so much, class. Pasado naman yata kayo. Class dismissed. Thank you so much. Pitongpot. Pitong... Kayo na naman. Okay, sige. Tara, magsimula na tayo. Ma'am, may quiz ba tayo ngayon? Oo. At may parusa pa sa mga bagsak. Ay, tama na. Ma'am. Ano kami dito? Sige, ma'am. Dali mo. Bugtong muna tayo, okay? Una, laging tumatakbo pero walang paa. Generator! What? Hindi, bubuksan mo lang ang generator pag walang kuryente. Yes, Savero. Car! First letter in Tagalog. O. Oras. Oras! Wow! Grabe! Super okay. Okay, very good, very good. Alright, next round tayo. Isa-isa kayo rito, ha? Kailangan nyo sabihin ng mabilis at malinaw at pagalingan kayo. Ito lang ang sasabihin nyo. 77 puting tupa. Hands, go! 77 puting tupa. Wow! Savero wants to go next. Okay. Pitongpot, tipong... Pitongpot, puting... Pitong puting tupa. Okay. King Kong. Pitong puting tupa. Wow! Wow! Pitong puting tupa. Clear. Pitong puting tupa. Class, quiet. Si Super Prince na. 77 puting tupa. Yan! Dan! Ay, dan. Ako na. 77 puting tupa. Wow! Super Yoshi! Super Yoshi! 70 puting... Okay. Ano? 70 puting tupa. Oy! Brusko! Pitongpot. Pitong... Pitong puting tupa. Wow! Okay, Kurt. 77 puting tupa. Yay! Okay, pero medyo seryoso tayo ngayon, class. Dati, tinatawag kayong super fam at kailangan nyo yun bawiin ngayong season 18. Tama? Hindi naman siguro nawala, ma'am. Andyan lang yan. Kailangan lang namin ipakita ulit. Oh, confident. Gusto ko yan. Narinig nyo ba yun, class? Yes, ma'am.
O siya, that's it. Class dismissed. Okay, pero bago kayo umalis, sinong cleaners for today? Susi ni Kuya Simon sinususi sing-sing. Okay, start na tayo. Sit down, sit down. Alam niyo na dapat yung drill, mabilis lang. Yes. Maria Mailing, ma'am. Opo. Second po. Opo. Wala akong barong, ma'am eh. Pero, Okay lang po. thank you, ma'am. Sorry, ma'am. Kung barong mo. Okay, wala nang hahabol. Kompleto na tayo? Goods na? Alam niyo na dapat yung drill, mabilis lang. Ang dami na namin ginawang ganyan. Alam na namin lahat. Okay, sigurado ka? Sige, subukan natin. Bugtong-bugtong, maliit na bahay, puno ng tao. Ano yun? Bubo. Okay, tama. Mabilis pa rin pala. Eto, next round tayo. Tatawag akong dalawa. Carl, JP, pabilisan kayo rito. Sabihin nyo ah. Sabihin nyo ah. Okay. Sige. Susi ni Kuya Simon, sinusi sa singsing. Sino mauna? Oh, ikaw. Sushi ni Kuya Simon sinisig. Wala. Carl, ikaw. Susi ni Kuya Simon sinususi sing-sing. Pinaktis mo, boy! Pinaktis mo eh! Okay naman ah! Isa pa! Bibigyan kita second chance. Carl, ikaw. Susi ni Kuya Simon sinusi sing-sing. At dahil talo ka, alam mo na yung parusa. Kailangan mo sabihin kung ano yung goal ng team mo this season. Isang hinga lang. Okay? Go! Ipalalak na lamang korpit tayo. Q&A naman tayo. Bilang defending champions and back-to-back champions, ano ang pinakamalaking pressure sa inyo ngayong season 18? Sino gusto sumagot? Siguro yung expectations po, ma'am, na every season may kailangan kaming improve. Kahit champions kayo, need nyo pa rin mag-aral. Tama? Base toy. Ito lang kayo sa settings. Yun nga pala guys, sa may mga pasok ngayon, tsaka pupunta ng MPL venue, ingat po kayo guys kasi malakas yung ulan. Bait-baitan ah. Sarap ko pala. Bait talaga ako, baliw. Malakas yung bagyo eh. Invite. Ay, pa-invite ako. Low. Mic check. Sino kaya mananalo, si Bitoy o ano? Tito? Sino? Malamang, kay ano ako dyan. Alam mo na yung laban ah. Alam mo Oo. na yung laban. Kanino? Ay, hindi kay ano ako dun. Kay Bitoy ka? Kay Toy Isbit ako dun. Legit lang Ako rin. Alam ko na yung ano mo eh. Alam ko na yung sinasabi mo, Pangs eh. Alam ko na yung labanan dun, pre. Ito na nga ba yung sinasabi ko eh. Ito yung pinakamahirap na part eh. Sa mga naapektuhan ng ulan guys, ingat kayo dyan. Pati sa mga pupunta ngayon sa venue. Sana mag-enjoy kayo at makauwi ng ligtas guys. Power your next side quest with Smart Power On. Kalalaking tao, naka-tote bag. Kalalaking tao mo, sir. Ito ang shampoo mo. Bago ka na, sir.
Hindi mo ba alam? Iba ang scalp ng mga lalaki. 1.5 times na oilier at mas pausin. 5 times na mas may chance magka-dandruff. Dito ka na sa Clearman! Got scammed buying MLBB diamonds? Don't worry! Joytify is here, top-up partner of MPL. Trusted by millions of gamers. May money-back guarantee ka pa. Kaya gamers say, recharge on Joytify now. Wait, we have another surprise for you. Want to grab 1,000 diamonds and get Mobile Legends skin like him? Log in on Joytify now and get a chance to try Joytify MPL Lucky Spin. What are you waiting for? Try the MPL Lucky Spin on Joytify now. Paano ko kaya sila masusuportahan ngayon ng mas maayos? Kailangan ko ba magpalit ng strategies? Nagagampanan ko kaya ng maayos ang role ko? Will I be able to meet their expectations? We have to prove them all wrong. It's time to win. We continuously enhance our services and steadily expand our destinations. China Airlines believes we can and should do better with an international standard. We safeguard your every flight and look to a sustainable method moving towards an era of green aviation. Together with China Airlines, blossoming in the sky. From local barangay tournaments and neighborhood lineups to the biggest stages in the world, your pathway to glory starts right here. Welcome to MDL PH Season 8, where legends are forged and we are officially breaking limits. It all begins at the grassroots level. Hundreds of aspiring teams enter the open qualifiers in a ruthless single elimination bracket. Every game is a best of one. One misstep and you're out. Win and you keep the dream alive. Next up, qualifier finals. Here, the top open qualifier contenders meet the relegated independent teams from MDLPH Season 7 and our invited female powerhouse rosters. Divided into groups, they battle in a single round robin. Only the top 6 teams will earn their ticket to join the waiting MPL affiliated teams in the main league. Welcome to the main stage, the MDLPH Season 8 regular season. 12 teams clash across a multi-phase gauntlet through the group stage, last chance qualifiers, and play-ins, pushing everyone to break their limits. And here's the game changer. The global ban rule is officially gone. We're reverting to standard draft formats to ensure our PH contenders are fully armed and ready for international combat. The top 6 teams lock in for the playoffs in a high-stakes, single elimination bracket, with the top 2 regular season teams waiting in the semifinals. With no global ban, teams will bring their absolute strongest comfort picks in BO5 battles, leading to a blockbuster BO7 grand final. The crown isn't all that's at stake. Our champion earns the golden ticket to represent the Philippines on the international stage. This is what it all comes down to, the inaugural Mobile Legends Bang Bang C Championship Tour, MCTC. Our MDL PH champions will face off against the absolute best academy powerhouses from Indonesia and Malaysia, alongside top incubation teams across the Southeast Asia region. This isn't just about regional pride. MCTC is the ultimate gateway to the M8 World Championship. The M8 World Championship,
The ultimate stage where the best teams on the Earth collide in the land of dawn. From grassroots dreamers to world champions, the pathway is clear and the challenge is set. Are you ready to break limits? Tune in to MDL PH Season 8.
ba? Handa sa laban, sandata sa aking kamay. Watch with my click, make me fire in the eyes. Yeah, I walk with my head held high. Ano ba yung takot kong tore ang aking gabay? Remind you kung anong na-obtain. Palaging first place, lakayo sa PH. I'm here cause I got God, my team is super fast. Eyes on the prize, finesse, cause it's our time. Palag Na To, me again, you already know. Automatic ka na ng Filipino. Panalo, pwede sa mo steal the show. Automatic ka na ng Filipino. Lakas ng Pinas. Magandang hapon sa lahat na sumusubaybay sa MPL Philippines Season 18. Narito pa rin tayo sa ating Super Fan Saturday at kami ang inyong makakasama. Womi pa rin. Kasama dito si Rockhart at pati na rin si Joshi Cakes. Kami ang magiging casters nyo para sa laban na ito. It's Smart Omega versus Team Falcons. Yep, Battle of the Greens. Dito sa ating so the match begin. The weather is slightly ganun pa rin naman. Hopefully. Slightly better pero again, I'm very glad na at least umabot naman yung teams natin. Oo. Ako personally gusto kong makita tong matchup na to dahil favorite color ko green. So, ang ganda ng mga jerseys nila. Oh. Sobrang fun to see them walking dito sa MPL Arena. And of course, don't miss out that action. Pero syempre, safety first pa rin. Maulan pa rin sa labas. Malakas pa rin talaga. Oo. Ingat po sa lahat ng mga nanonood ngayon live at pati na rin sa lahat ng mga nanonood sa bahay at sa labas. Ang Omega ngayon ay mukhang mahirap din ang pagdadaanan dahil matapos nilang kalabanin ang Team Liquid Philippines noong Week 1 ay kakalabanin naman nila ngayon ang isa na namang Titan, in which case Team Falcons ang kanilang magiging kalaban. And ito ang medyo mahirap, no? For Omega na isa pa rin sa mga teams na rising sa loob ng ating liga ay para bang yung welcome sa kanila ng Season 18 ay back-to-back heavyweights. Yeah, and to be honest, kailangan talaga ng pagdaanan lahat naman ito eh. Either way, like, there's just no way that you can dodge this. Nagkataon lang talaga na maaga yung pag-testing sa kanila dito sa ating season. The last time they saw each other, it was the Season 17 lower bracket semifinals na kung saan na 3-1 sila ng Falcons. So ngayon, ano na ba yung magiging estado? Knowing na nagpalit din ng mga players ang Smart Omega, having call with their gold lane na nanggaling din naman sa MDL. But for Falcons, they haven't changed a thing. Ito pa din ng Titans na nakasanayan natin from last season. And maganda ang naging opener ng Falcons last week. Oo, at nakita natin yung kalakasan talaga ng Team Falcons. Currently number 2 sa ating liga in terms of points entering today's broadcast. And now, against Omega, they do have the upper hand. Let's be honest, alam natin na ang roster ng Team Falcons dito ay wala namang masyado nagbago. In fact, wala ata nagbago at all. And against a refreshed roster, revamped roster on the side of Omega, they still have a bit of time to figure things out
sa pagpasok o pagtapos natin ng week number 2? Yeah, I actually completely agree. I think I mentioned this as well in my pre-season power rankings na ang ganda sa feeling makita nung nangyari sa Falcons. Obviously, not the previous international, pero like the way that you're retaining this lineup, the way that you are giving them a chance to mature even further, even more. Already a world championship winning lineup almost. I feel like this is the right move. Oo. And now up against Omega na ngayon ay nagpasok din ng mga MDL powerhouses, Joshi. I think with the MDL performances we've seen so far, especially from TNC Pro Team, parang yung bola ay nasa court na ngayon ng Omega. Oo, nandun yung point na fresh start to para kay Cal. Although nakita na natin siya from last week up against Team Liquid na binabanggit nga natin Titans after Titans na nakakalaban nila. Pero I'd like to point out Luis's comeback dito sa Smart Omega. We've seen Luis play for Smart Omega Neos way back ng mga MDL. Kapalitan niya doon si Dan. And pagbabalik na lang to eh. Kumbaga, matagal na rin nakasama yung ilan sa mga players, even mga nakakasalamuhan na sa mga games, and na-retain pa din naman yung trio core nila, which is Mingwin, kasabay nito si Perksiva, plus ang kanilang hari ng trades na si Ryzen. Oo nga pala, no? And kung babalikan natin yung mga hari ng trades highlights from last season, ay makakita tayo ng mga kakaibang funny plays na para bang laging nakakahanap ng opportunity. Babalikan natin ang history ng ating mga manlalaro. Pupunta muna tayo sa ating hosts. What's up everybody? This is your very own Odin at ngayon ay dumayo tayo sa barangay ng Smart Omega. Right here with us is Mingwin and Luis. Hello boys! Kumusta ba ang pagpasok ng araw na to para sa inyo? Okay naman. Okay naman. Nilalamig sa labas, of course, 'di ba? Maulan. So, kumusta? Ano yung mga preparations na ginawa nyo na ngayon ay kakaharapin nyo ang Team Falcons? Siguro yung pinag-aralan namin mabuti yung kung paano talaga sila lumaban. Marami sila naging game sa amin. Saka yung lesson learned din siguro sa last na match nyo, anong lesson na natutunan mo with PLPH na pwede mong i-apply ngayon sa Team Falcons? Siguro yung yung pag-handle nga ng pressure. Kasi parang nung yung first game namin sa kanila parang parang binigyan talaga nila kami ng ng pressure parang champion agad ganun. Pero yun nga, since bago lang din kami and first game pa lang naman namin, hindi naman din ako masyadong na nabigla na gano'n yung nangyari. Pero yun nga, parang kasing laging, every time na nakakalaban namin sila, parang parang nagiging nababuff kami. Pero ewan ko ngayon kung gano'n yung mangyari. Last season kasi gano'n Okay. After namin sila labanan yun, nanalo kami sa mga sumunod. Yes, very iconic din talaga na nangyari nung nakatapat nyo ang Team Falcons last season. At Mingwin, alam mo, hindi ganyan yung energy na inaasahan ko from you. Kasi kilala kita Mingwin Paki-close up nga kay Mingwin. Paki-close up nga kay Mingwin. Mingwin, acting challenge tayo ngayon. Wag! Madam! Okay, hindi ka magsasalita ng kahit ano. Pakita mo yung facial expression mo na ngayon ay kakaharapin mo ang isa na namang Titan sa ating liga. Facial expression? Oo. May ganun ba? Oo. 3, 2, 1. Ni-like zone mo naman kami. Sobrang chill lang. Caught off guard naman ako. Na-off guard. Si Luis na. Si Luis naman. Luis. Ngayon, nagbabalik ka ng MPL PH. Kumusta ba? Ano ba ang lamang mo ngayon kay Flap? Kasi siya din yung makakatapat mo sa XP Ang lamang kay Flap ay may abs ako. May abs! Wag dito Feel ko muscles na lang Patayin niya. Ito ba, sabi niyo kasi nagbubuhat no? Nagbubuhat. Consistent ka daw. Totoo ba yun? Hindi, kakasimula ko lang. Kakasimula lang. Hindi daw. Parang may binubulong dito si Mingwin Ano ba ang lamang ni Luis kay Flap? Mas consistent daw siya mag-gym. Oh! Mga ilang kilo ang binubuhat mo sa gym? Ano lang po? 20 kg lang. 20 kg lang. So, mag-flex ka muna kasi syempre ito-throw na natin to sa kanila. Hindi naman pwede na ito-throw natin nang wala kang ka-aura-aura. Okay, lapit. Okay, Flap! May palag ka ba dito, Thea? Anong meron tayo dyan? And you know, din salamat sa Zine Zone at salamat sa Flex. Pero I'm here with Ogwen, the roamer of Falcons. And Ogwen, kamusta naman ang vibes ng team after that successful week 1? Tingin ko naman, masaya naman kami tsaka good mood naman kami. Kasi yun, panalo yung week 1 namin. And after the week 1, ano pa sa tingin mo ba yung key to success? Grabe namang emoji.
key to success ng Falcons para ma-continue yung streak nyo? Tingin ko yung key to success namin, laruin lang namin laro namin, tsaka wag lang namin malitin yung kalaban. Tsaka feel namin lahat sila threat. Yan. And that's the key, to always be ready. And to celebrate that success, allow me to welcome our head referee, Wilbert, to give you the second seed trophy for the week. Wow, Yes! Sa inyo yan for this week, Gwen, dahil every week makakatanggap kayo ng trophy if you're the top 2 in our standings. Ibig sabihin, pwede pa yung manakaw ng ibang teams at pwede nyo namang makuha ang gold na hawak ngayon ng Onyx Philippines. Ngayon, Gwen, ngayong hawak mo na ang second seed trophy, anong nararamdaman mo? Feel ko hindi sapat Siguro kunin namin yung gold. Yon. Gold So, badge. dapat abangan ng Onyx Philippines na mas-steal ang gold trophy sa inyo. But what do you think about that, casters, as we throw this back to you guys? Palag na to. Maraming salamat, Odin and Thea. Nagbabalik tayo dito sa casting desk. At nakikita naman natin, mukhang masaya ang ating mga manlalaro. At medyo nalulungkot nga lamang ako na hindi natin nakakausap si Flap matapos siyang flexa ni Luis sa... Kumbaga sa, player studio, ano bang tawag natin? Aquarium. Aquarium. Aquarium ba talaga? Mukha namang aquarium. Yung tawag na Sige na nga. Sige na nga, aquarium ng Omega. Sige, Aquarium na walang tubig. Pero again, that was Falcons being the top 2 seed nung week number 1. And again, ini-introduce nga natin tong bagong, bagong segment or bagong concept na to na per week binibigay yung top 1 and top 2. So, technically, sila ang finalist ng week 1. Well, para makuha ang gold ay may mga kailangan gawin ng ating mga manlalaro dito. Ito ang ating Infinix GT verse Keys to Victory. Joshi, take it away. Okay, let's talk about Smart Omega first. They have to enable Ryzen on his assassins and the traits of Ryzen. Dahil sa hawak na nga nila, nasa meta tayo ng MLBB na assassins ang naghahari, maaari tayo makakita ng mga traits ulit mula kay Ryzen na at first mukhang questionable pero it works for Smart Omega. Now for Falcons, they have to deny the barangay of any traits. Yun yung binabanggit natin na for Falcons, kailangan dahil sobrang macro-centric ng kanilang composition o ng kanilang playstyle, baka maisahan sila ng barangay kapag tradean na yung usapan. And for both of these teams, they have to play for map control and do not let up. Dahil isang maliit na pagkakamali lang sa mata ng isang hari ng trades o sa mata ng isang sobrang macro-centric na isang team, maaaring mabaliktad ang estado ng buong game. And looking at the Infinix GT versus Keys to Victory, para bang napaka-centralized talaga napaka-central ni Ryzen sa laro na ito at kung paano siya mapipigilan ng Falcons. I feel like medyo undiscovered na or unexplored avenue si Ryzen on one way that Omega can actually kind of excel. And one of the ways that, alam mo yung pwedeng magwala sila pag na-unlock itong player na to. Oo, tsaka parang pag-aagawa nata ang Fanny this time around, kung trades din lang uusapan. Sure. We do have the Hirara and Nolan in prime contention as always, pero kung magkaubusan ng Assassins, sana makakita tayo ng mga mala Spider-Man na nagkalawan mula sa dalawang Assassins na ito. Well, nakita naman natin during the MSC, isa pa yon sa mga comfort talaga ni Kyle na pinakita niya, di ba? So, hindi malabo na makakita tayo ng Fanny onto this game, but I doubt that they would give it. Kasama sa mga red side bans, yung Freya, Fanny, and even the Rafaela. I can think so. Sa to lang, ang hirap din kasi ibigay kasi like, pag you're always forced to answer, pag iniwan mo din yung Fanny na open, they try to pick it, parang kailangan hindi din basta-bastang siya lang eh. Totoo. Kailangan ma-maximize mo yung cross-map trades, kailangan ma-maximize yung early game, which is also a very high win condition sa to lang. Oo, tsaka ang daming kailangan i-set up. Tapos yung ngayon, usong-uso pa yung Brody na isa sa mga ayaw talaga ng Fanny. Maybe, yung hinihingi ko dito hindi natin makikita, no? But still, great mechanical plays coming in from our Assassins. The same na nakita natin sa first series na umabot ng 3 games. It was James Pax versus Zyda. This time, it's gonna be Kyle versus Ryzen. Pero ang pinakausapan natin dito ay yung macro. Kumbaga, paano iikot, paano magte-trade ang dalawang teams na ito. And for sure, sa Game 1 pa lang ay napakadami na natin makikita at natututunan. Sa kayo na magsisimula na po ang ating laban. I-welcome na natin ang mga manlalaro. Players, kayo na to. Hunting
for a win to set things right and to ground this Falcon flight. Barangay Magingay para sa inyong Smart Omega! Everybody lock, here we go. Omega, Omega, say it all. Second seed locked after week 1. They soar tonight to keep their undefeated run, hunting for their included win. Make way for Team Falcon! To ensure the integrity of the game, our head marshal, Wilbert! The head coaches are Coach Aurora and Coach Moody. Falcons! Omega! Magingay! Magsisimula na ang pangalawang serye ng ating Superfans Saturday with Smart Omega still hunting for that win. Ang huling nakalaban nila ay Team Look at Philippines at ngayon isang tight na naman ang kanilang kaharapan. I-welcome na natin ang Smart Omega. Tandaan nyo, all it takes is one win to make sure that you have a good momentum para maganda ang feeling ng iyong teammates. It's all they need to get this lineup going. Oo, at ang kanilang kalaban dito ay hindi basta-basta. Team Falcons currently number 2 sa ating liga with spectacular performances. Last week, 2 ang kanilang napanalo na 2-0 nila ang TNC at nakuha din nila ang kanilang debut win against Team Liquid Philippines sa kauna-unahang araw ng ating liga na ito. Team Falcons with no roster changes and big dreams for Season 18. Ang muntik maging kampyon ng Week 1. This is Team Falcons Philippines. They may got that silver right now, but they eye for that gold plaque dito sa week number 2. They dropped just one game, and that's against Team Liquid Philippines. Out of that, dire-diretso mga panalo na ang nakuha ng Team Falcons without any changes. This is the Falcons that it used to be at nandun pa rin sila sa form na kaya nilang ipalag dito sa Season 18. At sa pagkakaalala ko, no, yung isang game nila against TNC, I think this was game number 2, kung saan naka-Moskov si Super Marco. Meron akong isang unforgettable play na naaalala mula doon, yung SOD na nanggaling kay Super Marco to finally finish that game na akala natin yung mga ganong klaseng plays ay hindi natin makikita sa isang pinangalanang bulletproof na dapat ay medyo safe, ay medyo naging sobrang aggressive ata sa game na yun. Which might be exploring, different ways where you can grow kasi totoo lang hindi man pwedeng paulit-ulit lang din naman kayo sa ilang taon kayo magkakasama. I feel like that's also one way to do it aside from obviously picking up newer heroes, playing a different way. Definitely can be one way para umangat pa ang Falcons. Oo. At sa ngayon, malapit na po magsimula ang ating laban. Another best of 3 for everyone watching MPL right now. Balikan muna natin ang ating Smart 5G ping test. Buti na lang guys, nakarating kami ng safe. Buti na lang nakahabol kami dito sa venue guys. Sobrang lakas ng ulan. May bagyo ata ngayon guys eh. Guys, mag-iingat kayo sa mga balak pumunta sa games today. Sana kayo din, safe din kayo. Mag-iingat kayo, prioritize nyo yung safety nyo. Wait lang guys, ayusin ko muna itong relo ko. If hindi nyo kaya pumunta, manood na lang kayo sa bahay nyo. Kamusta kayo guys? Kawawa naman yung mga prinsesa ko. Ingat kayo palagi May bagyo ngayon. Mga baby cakes ko dyan, mga prinsesa ko. Ayoko na nababasa kayo. Bye guys. Lord, wag yung mga prinsesa ko, Lord. Kahit ako na lang. So, ingat kayo guys, ingat. Pakiklarify. Kailangan natin ng clarification doon kay Wait na. That's a smart 5G ping test ensuring the tournament integrity of this game. Paring Flap, huwag ka mag-alala. Kahit kaming mga lalaki dito, prinsesa mo na rin kasi tuyo kami ngayon. At saka kahit anong sabi mo mga prinsesa mo, alam kong iisa lang yun. Yun malinis. Yun naman pala mga pare. And dahil nga home team dito ang Omega, it's gonna be blue side expanding rivers. Yan ang magiging choice ng Smart Omega sa pagpasok natin sa ating pangalawang best of 3. It clearly shows na gustong i-maximize ng Smart Omega yung kanilang mga sabihin na nating leads during that graph na nakita natin. First blood is at 100%,
at around 40% differential dito sa Team Falcons. So gusto lang nilang i-maximize na sila yung nagsiset ng mga tempo. And it starts with the draft. Kailangan nilang makuha yung mga heroes na, of course, comfortable sila. And nga lang, hindi ganun kataas yung chance na makuha nila yung Selena kung open. Kasi Team Falcons might get it on their first 2 picks together with Aurora or with a Beleric. Tulad nga ng lagi kong binabanggit na Beleric +1 lang yun. Baka maging Beleric Selena yon for Team Falcons kung i-open man ng Smart Omega. Kasi yun din naman yung comfort nila Menguin. Ang kaso lang, may mga Novaria din na pwedeng lumabas. Something like poke mids na comfort naman ni Menguin. So, ang ganda rin kasi ng matchup nitong dalawang to eh. Mechanically wise, halos pantay sila ni Menguin. That's a very exciting proposition kasi parang yung Selena, ilang games nang gustong lumabas. Nakakulong eh. Pero ayaw. Ilang laro eh. Napakahirap din naman kasi no, the moment na may Selenang magaling, on the other end ay panigurado ay talagang kulong sa loob ng panic phase. But right now, it's still open to take. Coach Mura in the blue side taking away the Beleric and this Barats. At para naman kay Coach Moody, taking away the Frey and the Atlas. Marami pang mga assassin na open. And gano'n na rin para sa Melissa na kanina pa na nakakulong sa red side bands. Sila nagban ng Rafaela para mapwersa yung Falcons mamili. Ano ang i-open nyo? Fanny or Melissa? Kasi I personally think na baka meron pang chance na mag-first pick Fanny ang Smart Omega. Totoo lang. Parang feeling ko nag-aantay lang sila, okay, will we have enough control para gamitin to or kontrahin man to? If you're either one of them, honestly. Kasi if you can... ito, number 1 mistake of anyone facing a Fanny, yung papabayaan mo lang. Oo. Number 1 yun. Ilang laro na ang na-snowball, ang nasagasa dahil hindi nag-show, walang hard crowd control or anything that can kind of control it. That's true. And kanina, no, in terms of Fanny counters, ang dami na rin natin nakita. The Brody, the Badang, na lahat na lumabas sa pinakauna nating serie ngayong araw na to. But final ban here for the side of Team Falcons. Pakito ang kanilang tatanggalin, which opens up the Melissa kung sakaling gustong kunin ito ng Omega. Gaano kaya kataas ang Fanny dito para sa ano? Hindi, nagbilisa pa rin. A little lower para sa sa Omega to lang. Well, kasi kung magpa-Fanny man tong Falcons, may go away naman yung Melissa. So, yan nga. Kunin pa rin yung most contested na first pick dito sa Liga right now, which is the Melissa. Now, our Falcons, they don't have the Beleric +1 priority. Hirara is an option. Wala din silang Barats na pwedeng gamitin. Selena Hirara? Selena Hirara is available to take on Team Falcons ka. And mukhang muna ang kanilang kukunin. I think if they're okay kung ipapamigay nila ang Selena dito, no? Against Menguin, even medyo matapang itong choice ng Team Falcons. Oo. Ganda rin kasi na yung value naman talaga ng Novaria is yung greater AOE, increase yung hitbox. So mas okay naman talaga siya in comparison to a Selena. Pero may ibang lakas kasi yung Selena. Ayan na. And there goes the Fanny. Wow, that's a great... Ayan na Selena. Ang ganda. Ganda ng matchup. Ayan, boy. Ang sarap makakita ng comfort picks, boy. Ayun. Anong meta-meta? Wala na. Sagutan. Wala pa. And ito na, pinag-usapan na rin natin kanina. If you're up against a Fanny, one of the best marksmen to choose would be this Brody na ngayon ay makikita natin sa kamay ng Team Falcons. Sa kamay ng Super Marco M5 Brody. Ay, kinosplay pa niya yan. Ayun. So, malaki yung chance. Mga unforgettable cosplay moments yun. Oo, pinakita nga natin yun way back nung week 1. But then, ayon sa ating draft predictor, mataas yung chance na Matilda yung Iban. Although, magiging sobrang super glass cannon yung lineup ng Omega if ipipilit pa yung Matilda. So, that would explain the Gatot Katsa ban. Yung lumang combo ng Selena plus the Gatot Katsa has been put to a stop by Team Falcons. And yung Badang na sinasabi nating counter din, tinanggal. Okay, so tanggal yung spiciness. Ito pa naman inaabangan ko na spicy picks na sa roam dito. Ang maganda ding pangsagot sana sa Fanny. Again, very well drafted so far para sa Omega. Pwede pa nga ata magtanggal ng glue. Yes, glue, even the Hilda. Pwede ring tanggalin dito ng Omega para lang sure ball na hindi maiilang dito si Ryzen on his Fanny.
But I guess it's a choice between taking away the Hilda or the Cho. Both of which, o baka nga pati Ruby tanggalin dito kaso kasi wala na nag-Ruby roam eh. Matilda pa rin ang tinanggal nila. Well, kung dadagdagan mo pa ng Gilas, ang Smart Omega dito, what Galea, wow! Oo, parang napakalalim. Tinanggal nila yung Cho Pro Max, bro. Yun yung alaga. Ayun ang alagang tunay para sa fan natin, tol. Tama. Lahat na lang pwede. But they might go for Akaja here. Team Falcons, well, nasa character naman ni Daddy Ogwe naman ganung klaseng heroes. Oo. Surprising pa na yung Hirara ay open up until now at hindi kinukuha. Oo nga eh, parang hindi na nagkakapansinan. Pwede pa nga lumiko ng Franco to eh. Novaria and a Franco. And matagal-tagal na natin hindi nakikita. But up against a Selena and a Fanny, masaya kasing kainin tong dalawang to. Aba, hindi. Totoo yan. From experience? Sure kagat eh, no? Pero Sure still, kagat. Marcel pa rin. Marcel Novaria combo. Safe lang. They might go for actually a Guinevere jungle here for Kyle. Nolan is the best option so far. There goes that glue. Sila pa kumuha noon for Smart Omega. Tas Arlot. Yeah, Joke lang, Ruby. Ruby pa rin. Ruby pa rin. So, as yun ang pinili. Ito nga yung binabanggit natin, Guinevere. Actually, wala nga siya sa pinipredict ng AI Draft Predictor. Hindi niya nahanap yung Guinevere or at least mas mababa sa 1.47% probability. Oo. Mahirap. Hirara pa rin talaga yung like most likely na makuha niya. At the same time, you will not have that hard crowd control except for the golden hour. Tapos kasama ni Stan nung Brody. So that might be a challenge in itself. Bring out something new siguro. Parang kung meron, no? Pero kaso pinaka-safe talaga. Hindi ka na magkakamali sa Hirare. Hindi, hirap talagang Up against a Fanny, however, gusto mo bang mag-Noland or Hirara? The choice is, o baka Harley pa. But again, can never go wrong. Napakalakas talaga ng hero na to sa loob ng meta na ito. And now we have the draft completed. Iko-confirm ko na lang pare kasi mukhang obvious naman na Omega ata ang lamang sa early game na ito. Tama ba? Well, laki ng levels 1 to 4 nila kasi yung Fanny level 2 lang. Threat na agad yun. Magkaroon lang ng kable at ng first kill, okay na. Yes. In comparison with the Hirara na mababa at mabagal nga naman yung mga palo niya. Hindi pa ganun kasakit. Although, ang pinili na lang kasi dito ng Team Falcons is would we rather go for a Nolan or even other junglers na may damage na at the start o yung Hirara na mahirap hulihin? Kasi technically, for Smart Omega, yung crowd control lang naman nila yung manggagaling kapag nahuli ng grab-grab at kapag nahuli ng Ruby sa kanyang I am offended and yung second skill. So yun lang. Diba? So kung Hirara ka, at this point, mas okay na yung Hirara na yung gamitin mo para hindi ka na mahuli dun sa yun na nga lang na meron na crowd control. At papasok na nga tayo sa ating pinakaunang laro ng ating pangalawang best of 3 for this Superfan Saturday of Week 2. Stay dry and stay safe para sa lahat ng mga nanonood ng MPL Philippines sa ngayon. And this looks to be an action-packed game number 1. Considering na naka-Fanny at Selena ang Omega, and meanwhile for Team Falcons, this is the same Marcel na talagang kinakatakutan sa loob ng liga. So naman, of course, coming into this one, it feels like madami talagang, mataas yung chance nila, no? Mataas yung level 2 to level 3 first blood rate. There's also a very high chance that Omega will definitely get like higher goal lead dito, reaching maybe 1K, depende lang sa ruta talaga nila Ryzen. But other than that, if Falcons can actually prolong this, they have a really good late game na sustained DPS. Retribution used, however, para dito kay Ryzen. At mukhang ilalaban ni Super Marco, makukuha pa rin naman ni Ryzen yung gold crab na yon. And so far, mukhang nakikita na nga natin na nag-e-effort talaga ang Omega na makalamang ng maaga. Pero ito na yun yung Yura matchup talaga. Feeling ko nga naka-master assassin din si Flap dito For sure. Kailangan niya nang sumabay doon sa kakulangan niya na nga ng clear wave dahil mas mataas yung clear wave syempre ng isang Ruby. So kailangan niyang bawian ng trade na bawasan yung buhay ng Ruby. And that would explain it na siya yung nagsushove nung minions nung Ruby. Tapos uunahan niya for a cut, for a possible earlier positioning doon sa turtle. Kyle, mukhang magagamit ang retribution at papasok pa rin siya. Pabalik yan. Of course, may konting lubog pa. May isang lubog na charge pa itong si Kyle. Pero syempre, mataas pa rin ang uptime ni Ryzen dito sa kanyang Fanny. Perks, diba?
Revitalize. For an opening, pero wala pa rin sila mga ulti. They will just back off for now. Quits na lang kapag ganon, pero mukhang makakapag-invade pa si Kyle Ogwin with a bit of stun. Perksiva makakapasok pa rin naman to at least guard Omega, pero parang pakiramdam ko sure ball na itong maaagaw ng Team Falcons. Yeah, mataas yung threat ng tracking shot dito. Obviously, Ogwen still maximizing the Marcel. Kailangan pa rin talagang respetuhin to. They don't have the homing na mga crowd control, pero yung harapan na frontline nila, hindi din pwedeng basta-bastang daanan lang. It's gonna be Falcons with Turtle number 1. Malinis, no? Parang wala rin natang nahanap na trade ng Omega. Pasok na pasok sa ating keys to victory. That is to be expected when you are a Fanny. Hindi mo kayang lumaban ng first Turtle. But now, susubok si Ryzen na kunin yung trade sa ngayon. But then this is a Marcel. Nakakayamot din ka. Oh, teka lang, muntikan pang makuha ni Mingwin yun! Oh, Golden Hour barely holds Ryzen back. And that's gonna be Ogwen. Surviving pa rin naman until now. Alam mo naman, kapag ka mga action films, hindi talaga namamatay ang cameraman. Right in time with that golden hour. But that's a big ultimate burn para dito sa Fanny. Medyo caught off guard ako doon sa cameraman. Tama nga naman, sa dami ng pagpapasabog sa Filipino movies na nananatiling naka-on yung camera. Totoo. Wait lang, may laban nata sa mid. Perks? Perks very, very low. Wala pa din siyang split and hindi siya makakatakas doon. First blood goes over the Falcons. And that was without a flicker para kay Perksiva. 25 seconds pa bago bumalik ito ang Team Falcons with a massive engage. Naghahanap ng pwedeng pasok dito sa ating go-away. Mahirap labanan ang pwedeng. Uy, no, tumama! Mingwin with a hit onto Kyle. Ligtas naman siya sa gamit ng Revitalize dito. Pero hindi matapos ang kapitan. Muntikan pa ang lubog na lang ang magsasalba kay Kyle. Grabe yun, no? Imagine mo, naamoy niya kung nasaan. Napakagandang targeting mula kay Mingwin, but then di pa nila makonvert yun into a kill. Because of the Marcel naman, ayan na naman yung palo, Golden Hour! Golden Hour perfectly saved Super Marco, pero kailangan pa rin na may flicker. And maganda pa rin ang mga kuha dito. In fairness, Mingwin really making the shots count. Mainit. Somewhere out there, nanonood si Burrito ng MPL ngayon at napakasaya siya. Napakasaya niya sa nakikita ng ginagawa ni Mingwin sa game na ito. Tumutungo siya dahan-dahan. Oo nga eh. Siya na naman eh. Sasabihin na naman niya, nagpaalam na sa GC si Mingwin. Pero yun naman talaga yung point ng isang Selena. Ang galing. Napakaganda rin talaga ng pinapakita. Ogwen daw. Oh, survive kaya siya sa tatlo pero mahirap na even under the turret, even with that turret shielding, not gonna be enough to save the day. And may mga ganti pa rin naman ang Omega dito. Oo, may trade rin naman nakuha. No? Kahit pa sabihin natin napabagsak si Ogwen sa taas, yung makukuha pa rin ng Team Falcons ang pangalawang turtle ng larong ito. A 3-man Astral Echo. Haji looking for the next victim. Nako, sakit. Tumama na rin kay Ryzen. Hirap na hindi i-consider yon pero flap goes in. And the power of this Uranus is pwede man sila makipagharapan. Kasama pa rin naman si Kyle. And nagamit na maagang lock-in sa Thunderbolt here para kay Ogwen. Should mean that they'll get able to give good pressure dito sa ating early game. 5 minutes into the game. Medyo pantay pa rin naman tayo. Oo, Ogwen. A bit of poke damage galing dito kay Carl. May iiwasan niya. Star Shatter ni Haji. And matagal-tagal pa bago lumabas ang pangatlong turtle. Pero sa estado ng ating laro ngayon, lamang ang Omega ng 600 lamang kontra Team Falcons. Sino ba talaga yung totoong nakakalamang sa last turtle take natin? Well, we could still give it to Falcons kung titignan natin yung estado ng nangyayari. Hindi lang ma-convert pa nila Haji yung mga ganong klaseng ikot, but the threat is there. Flap, medyo nasasaktan din dito kay Cal. Yun yung yung lamang na part ng Omega nandun sa gold lane. Nakakapag-farm na maayos si Cal, hindi pa naman siya namamatay. In fact, napunta pa sa kanya isang kill na meron ng Smart Omega. So, kahit papano ay pumapantay na break-even lang yung nangyayari. And Ogwen is still doing his job, getting vision dito kay Ryzen. Alam nila na may doon manggagaling yung Fanny. So, okay na yung buhay ng ibang members ng ng Team Falcons dito. Alam nila na walang Fanny sa paligid. So, itutuloy lang nila yung ginagawa nila. Oh, wait lang si Ryzen. May mga katakas naman. Hindi niya pinatulan eh. Para sa Omega dito, dive in with Flap, tumama. Of course, Haji, they're gonna be forced to play medyo paatras lang, pero the golden hour gonna be enough to get them low. Luis and Perksiva and Call are actually half
Pwede pa kayo lumaban ng Falcons dito. They're looking for it. Luis looking for the engagement. And Kyle, namatay pa. Naka-double kill si Boss Mingguin. And that will be a very weakened Falcons. 1.3k na para sa Omega. Oo, makukuha pa nila yung torre dito sa may bandang ibaba with the turtle. Free to take if you are Omega. Expanding rivers is real, kaya naman bigla din sila makakapwesto around that objective as Ryzen flies by this turtle pit at rekta turtle call na nga para dito sa Omega. Sakto na makuha ng Omega to dahil hindi naman na ito yung first turtle. So at least makakakuha na rin sila dahil din sa pagkakamatay ni Kyle doon sa baba. And a turret, quick transition. So napapalobo na ng Omega. Ito na naman yung trades na pinapakita ni Ryzen. Oo, control din talaga ang nilalaban dito ng Omega. Tumataba na ang kanilang gold lead, around 2.5k kontra dito sa Team Falcons. At nakakapag-farm lang si Cal ng libre, 101 currently sa loob ng ating laro. Lamang-lamang ng 200 kontra dito kay Super Marco. Ang totoong lamang na makikita natin dito sa Omega ay nasa jungle, 1,000 halos kontra dito kay Kyle. And also if you're Cal, like the fact lang na hindi nagugulo yung farming mo, malaking bagay na yun for Omega. Like, masaya na sila doon most likely. And they're able to take out turret as well. 5.2k gold para kay Cal. Wala pang umahawak sa kanya. Although, sumasakit na yung mga binabatong star shatter ni Haji. There will come a time na hindi na maiinda nung sino mang frontline. And nakihirap pa kapag tinatamaan yan sila Cal. Etong sila Mingguin. Mababawasan yung poke na meron ng Smart Omega. Right now, 200 lang naman ang kalamangan ni Cal over Super Marco. 100 na nga lang ngayon eh. Kaso kasi yung Sky Pearson, inaamag na. Teka lang ha. Okay, Flap, pumasok sa 4 at siya ay nabuhay. Wala namang babagsak ng basta-basta lang doon, especially sa harapan ng isang napakakunat na Uranus. Pero nagpapakitang gilas na din yung Omega dito. Unti-unti na nga rin natin nakikita na kinokontrol talaga ng Omega ang loob ng jungle ng Team Falcons na para bang binabawasan talaga yung overall gold na pwedeng ma-earn ng Falcons for the next few minutes of this game. And so far sa ating Infinix in-game equipment, Joshi, makikita natin na parang one item na halos ang lamang ni Ryzen kontra dito kay Kyle. Oo, consistent na nagpa-farm siya, kumukuha siya ng mga minion waves, pabuo na rin siya ng kanyang Heptasis or even Hunter Strike, maaaring doon siya tumungo. Uy, tumama! Uy! Nag-connect ang arrow sa isang napaka-crucial na target pero parang sila pa ang makakadive ng mas maganda. And kita mo naman, medyo mahirap talagang tagusan ang mga traps ni Mingguin. Napakatulis ng mga abyssal arrows ngayon para dito kay Mingguin. Back to back. Abyssal arrows as the Lord, as the Leko onto 4. May makakaagaw pa. No, that's Ryzen securing this Lord. Unang Lord ng laro ay mapupunta sa kamay ng Omega. Biglang laki yung kalamangan ng Smart Omega by this point because of that arrow mula kay Mingguin. And yun yung kailangan iwasan ng Falcons ngayon. Hindi pwede na matamaan sila. Because if ever man natamaan sila ng kahit isang pana lang, kaya ng Omega na i-burst kahit sinong target. Remember, this is a Fanny and a Ruby. Tapos may glue pa na pang-layer doon sa crowd control na yon. And si Cal, lalaroin na lang niya yung generic Melissa game. Hira ka may iframes, tol. Pero pag hindi ka nakalubog, wala na. Mahirap mag-survive dyan. Uy, si Cal ha? Actually, right now, na sila Flicker, naman nag-ahabol. Ogwen, nasa harapan. And Cal will still survive. Medyo kulang pa ng bahagya ang Saved kagamitan by the nitong si ages. Super Mark. Saved by the ages si Kuya. Kulang ng isang palo ni Super Marco. But Ryzen accompanies that Lord down. Makiklear naman agad yung mga minion waves pero yung Lord ay buhay pa rin for the side of Omega. And Cal is just doing his job. Take turrets down. Oo, at yan na, kontrolado na nga ng Omega ang mapa so far. Tatama na naman ang Abyssalaro pero sa harapan naman ni Flap kaya okay lang. And if your Team Falcons, parang yun talaga yung gusto nyong mangyari. No? You want Flap to just take those arrows again and again. Yun talaga yung goal ng isang Uranus sa larong ito. In fairness naman, kahit na mataas yung kill potential, daming stun, napaka-low kill game nung laro na to. Sobra 4-1. Omega nakakalamang doon. Ryzen. Susubukan niya ito si Ogwen. Masakit yung damage. Yes, force yung revitalize. Trying again. Ako, delikado na. Pero this time, meron mang backup. Nakita naman silang lahat. Of course,
with the approach of Haji. Medyo mahirap talagang labanan to ng limahan, especially with single target stuns here para sa Omega kasi mapapaatras muna sila for now. Oo, at mukhang makakapwesto naman ang Team Falcons around their own jungle. In fact, securing ng parehas na orange and purple buffs para sa kanila. And kahit malamang ng 4,000 ang side ng Omega, ay makikita natin na kahit talagang pumulag ng Team Falcons as long as tumama ang kanilang mga key abilities such as the Golden Hour, pati na rin yung Star Shatter na nagmumula dito kay Haji. And the good thing for Team Falcons is hindi pa naman namamatay. Ito si Super Marco. Standing at an 0-0-0. Wala pang nangyayari sa stats ni Marco. Sinubukan niya kanina against Skull. But the damage is still not enough so far for Team Falcons. Sa pang magandang bagay is mataas naman yung comeback potential ng lineup ng Team Falcons. Dahil sa isang iglap na pwedeng madali sila ng Golden Hour and naka-ready yung mga Star Shatter mula dito kay Haji. Pwedeng mabaliktad yung laban. And tumatagal yung laban ay bumababa din naman yung power spike ng isang Fanny. Nagkakaroon na ng items itong sila Flap and even itong si Ogwen stacking up his Thunderbelt. Kumukunat at kumukunat yung Falcons. Tsaka yung itemization dito ni Cal, no, makikita natin sa ating Infinix in-game equipment na hindi talaga siya nag-prioritize ng any defensive item. Rumekta siya sa Malefic Gun at mukhang ilalas na lang niya ang Wind of Nature na pwedeng protektahan ng kanyang sarili kontra dito kay Super Marco at pati na rin kay Kyle. At simulan na nga ata ng Omega ang Lord na ito. Si Cal ang hawak at hindi pa alam ng Falcons kung saan manggagaling ang Fanny ng Omega. Yep, utilizing his spell vamps, lifesteal dito. Of course, maganda din panghawak pa rin ang Melissa. And si Ryzen naman, hindi din nagpapakita pa basta-basta. Hindi din basta-basta clear yung wave dito. Just making sure that he can force Falcons na manghula kung nasan siya. Oo, imagine mo, no, hindi pa rin alam ng Team Falcons itong posisyon ng Fanny. Pero mukhang nagpakita naman na. Nakita na. At sisimula na atang i-burst ng Omega ang Lord na ito. Steven nasa harapan, Luis trying to make sure na wala ding lalagpas sa kanya. Looks like a very free Lord. Muna dito sa Omega. Ang tanong aray ko po! Pitasan ba? Flab hindi rin tumatagal sa harapan. And Kyle just not even joining the fight. Not even to join. Not able to contribute sa fight na yun. Dalawa ang babagsak sa Falcons. Maagang nasakyan ni Perxiva. Ganda ng idea ng Team Falcons doon. Golden Hour, possible Star Shatter mula dito sa Novaria ni Haji. Pero hindi nag-matter lahat yon for Smart Omega. But Marco gets a solo kill down bottom lane. Makakadepensa ba pero bababasag inhibitor turret ng Falcons. Wow, yung Fanny pala yung na solo kill ni Super Marco doon sa may bandang ibaba. Kapalit niya na of course inhibitor turret in the mid lane at may Lord pang magmamarcha. Pero dahil nga nagkaroon ng solo kill, parang kailangan mag-ultra instinct sa cables dito ni Ryzen para makahabol sa push. Yeah, basically, yun yung gagawin dito ng Omega where obviously pag medyo naghahabol ka na lang ng push, you don't really want to force it in this scenario. Just because alam na ng Falcons yung mangyayari. It's gonna be hard to push the defense into the towers, pero they will definitely have those turrets pushing naturally. Big minions yan, of course. 4-man Astral Echo, Omega. Mukhang magbabak naman na sila. Call right in front of that Star Shatter at Ogwen. Mapepwestuhan nila. Pakitang gilas force Ogwen, umaamba ng kanyang Golden Hour. Hindi din pwede basta-basta humarap ang Omega dito. Siva has to catch these Star Shatters kasi hindi din basta-bastang pasaluhin mo na lang kay Cal lahat yan. Oo, makakapag-lifesteal pero hindi naman yan applicable all the time. At mukhang doon natitigil ang pag-push ng Omega. Ang gandang depensa mula sa Team Falcons. Ganda ng nagiging decision-making nila. And folks coming in from Marco and Haji. Yun yung kailangan namang iwasan ng Smart Omega. Because again, mataas yung comeback potential ng lineup ng Falcons. Ang daming variants na pwedeng mangyari. Nagamit nila dito with Marcel and this Novaria. So, ingat pa rin ang pinakamagandang gawin ng Smart Omega. But for them, kailangan nilang magamit pa yung layers nila ng control with this Ruby and this Glue and yung pana ni Mingwin. If that connects to Super Marco, immediate death ang pwede mangyari. Oo, and flicker din kasi yung hawak ni Super Marco dito, no? So no way to purify it. But we have seen Ogwen play significantly well. Kapag may natatamaan ng pana, napaka-immediate ng Golden Hour. Yung tipong hindi ka na talaga magdadash yan. Pili ko doon naman talaga natin makikita yung gamit ng isang Ogwen Marcel dito. Makakadepensa din man agad ng Omega. 30 seconds bago lumabas ang pangalawang Lord ng larong ito. Ang Team Falcons ngayon ay behind ng 4,000. Kamunti ka na si Ogwen doon. Medyo maganda 6 cents dito ni Ogwen. Alam na alam niya na madaming pwedeng nandyan kahit wala ng mata. And kita mo naman yung Falcons, they know they also have the firepower to contest this kung sakali. 13 seconds susunod na Lord. Oo, ayan makakapag-clear naman si Ryzen doon sa may Gedli.
And as of now, for Omega, ay pwedeng-pwede nilang laruin lamang ang waves dito sa may bandang top lane. Yung mid lane ay naturally nang tutulak para sa kanila. But that is an easy task para sa Team Falcons considering na malapit lang ito sa ating Lord. Isa pa sa mga mahalagang bagay na nakita natin, wala pang Wind of Nature si Cal. Instead, Rose Gold yung meron siya. So okay lang din naman sa kanya kasi hindi naman siya ganun agad malalapitan ng isang Hirara and ng isang Brody. So might as well, yung Rose Gold na lang. But Flap, can they do this? Binigyan! Opo, medyo hindi nahihirapan na si Flap na saluhin. Okay. Pero dalawa ang mahuhuli dito sa Golden Hour. And of course, with the Wind of Nature locking in time, buhay pa rin naman si Cal and mapapatras na ngayon ang rest of Falcons. Naghahabol na ang Omega. They're looking for their next victim. Alam nila no cooldown ba ang mas skill dito ng Falcons. That was a buy and sell coming in from Cal habang nakikipaglaban sa loob ng Golden Hour. At mapupok pa rin nila si Ogwen. Flicker play mula kay Lewis. Napakalakas ng hila and tanggal na ang threat ng ating Marcel. It's gonna be a 4v5 para sa Omega. Looking really good. Parang maganda ang box out nila ngayon dito sa ating Lord. They will go for the reset. Wow, i-reset pa ito. Papabagalin ng Omega. Iba ang gusto nilang gawin. Hindi alam ng Team Falcons kung nasaan si Lewis. Pero si Flap ngayon ay magbibigay ng vision for the side of Team Falcons. Ito na ata ang call ng Omega. Kukunin na ata nila ang Lord na ito. Maliban na lang of course ay kung si Flap pala ang gusto nila. Oh my God! Tinangkin ni Flap ang 5 miyembro dito ng Omega. Only buying a few more seconds. Kyle, hindi na din siya susubok and it will be the Lord going over to OMG. 5,000 na ang lamang nila and there's a lot of bloody members for Falcons. What a quick turn mula sa Omega after questionably resetting that Lord dahil wala pang purple buff itong si Ryzen right after makuha niya. Quick commit and then quick turn papunta kay Flap. Wala na agad yung nagbibigay ng vision and that removed the possibility of Falcons to contest. Kyle just wanted to try and dash away tapos isang retry pero ang ganda ng ginawang harang ng mga members ng Omega. Even Mingwin is coming from the phalanx side para lang pumana ng off angle para just in case tamaan si Kyle ay pwede nilang patayin and yun yung threat ng Omega. Now they go in kasama yung Lord dun sa middle lane. At ang best case scenario dito for Omega is to finish the game. But for Team Falcons, sapat ata ang tools nila to make this work for them at magigilid pa ni Flap. Yan, maganda naman yung with the Uranus, you can do stuff like this. Kaya mo namang tiisin. Pero for now, it's up to Omega. Sino ang gagawa ng play? And parang hila ang gagawin nila. Kyle is out. And that's gonna be very low on the HP. Will it be enough to save Ogwen? Mukhang makakaligtas pa naman ng Winter Crown. Para sandalian lamang makuhay pa si Ryzen. Pero hindi na din magiging sapat. And with one more minion wave to clear, will Falcons have enough? Apat pa naman ang titira. Loaded din si Perks. I don't think they have the ultis. I don't think they can actually finish this unless they make a big play. Ogwen nasa harapan, trying to go for something here. May naiwan pa si Cal going for the hero play sa loob ng base ng Falcons. No way! And with the win of nature will be enough to save the day para sa Omega. At makakapag-aegis pa nga. That's a mega kill for Cal. Isusunod niya na ata si Haji with Mothers pummeling him down. At mukhang tutuloy pa ng Omega ito. Kulang pa ng minions, nakatago pa din si Haji, and there is gonna be the respawn of the Falcons. First, Cal is holding on for dear life. Immortality keeps him alive, but only for a second. And another shutdown para sa Falcons. And 1 minute left bago lumabas ang susunod na Lord. Dito mo talaga makikita yung angas na nagmumula sa MDL. Beautiful! MLBB starting off doon sa pinakita ni Cal. Go away, 3 yung tinatamaan. Buy and sell ng Immortality. Mingwin, sinubukan pa niya na saktuhan ng pana si Super Marco right after that Immortality pop and they did so. Kaya nawala agad yung gold laner ng Team Falcons. And then Cal, pinakita niyang kaya niya pa rin lumaban pero Falcons, nabuhay na yung makakailangang heroes. Si Ogwen, sa kanyang Marcel, inabutan pa hanggang kaduluduluan. That's the first death of Cal. Buhay pa rin naman ang Falcons, pero sinusubukan pa rin ng Omega. Kontrolin ang mapa. Ryzendo. Kung iisipin, nakailang buy and sell na si Cal sa larong ito, kalagitnaan ng mga team fights. Ngayon na lang ulit ako nakakita ng gold laner na nakikipag 3v1, 4v1 sa loob ng base ng kalaban at buy and sell pa ng Imo habang bumabanat. Imo, Winter Crown, Wind of Nature. Nagsimula, Rose Gold. Dinaanan na niya lahat. Ang dami, Rose Gold. Hinawakan yung Lord, bumili ng ng Wind of Nature, lumaban, tapos nag-Winter Crown, nag-Immortality, lahat na.
ng pwedeng bilhin ni Cal, nakabili na niya. Pati yung pati yung shop ginagawang highlights, pare. Kyrie ng gold lane. Yan ang magandang lagyan ng handcam. Tingnan natin kung makita natin yun later on. Pero for now, Falcons once more eyeing itong Lord. Sabi nila, hindi naman pwedeng bastang depensa lang tayo ng depensa. We need to make a play. Pero mahirap din namang iwan ng kanilang base na ngayon na medyo kalbo na. Oo, actually sobrang kalbo na. Base na lang yung natitira eh. Isang hibla na lang ng buhok. And for Omega right now, kahit patagalin nila ng hanggang December, ang Lord push na ang Lord dance na ito ay kayang-kaya nilang patagalin yan. Pero iba ata idea dito ni Ryzen, pare. May masamang balak eh. Lap! Oh, there's gonna be a knockout. May konting assist pa dito sa Lord. Pero Luis, very, very low. Medyo mahirap din silang puwersahin. 5 miyembro dito ng Teka lang, si Ryzen! Pero look at the map. Oh, no! Ryzen looking like he is going for the throat. He is going for the jugular. Lord goes for the Falcons. Pero makakauwi pa. Oh, dito no! ang Falcons with the Look at the base! Matatapos! Try to go here. Pero Ryzen na ang tatapos ng laro. And in classic Omega fashion, ang hari ng trade, binigay ang Lord. You receive the Lord. I receive the game. And this is a reason why people don't give Fanny to Ryzen. What a way to end this game. Pinag-uusapan pa lang natin kanina, it's all about those trades coming in from Ryzen. Early game, mamimigay ng objective. Sinimulan sa pagbibigay ng first turtle, tinapos sa pagbibigay ng last Lord. Nabigyan tayo ng isang napakalupit na reminder kung bakit nga ba laging ban itong Fanny laban sa Omega. At yung reminder na yan ay Game 1 victory against Team Falcons na by the way, ang iisang talo pa lamang ay nanggaling sa Team Liquid Philippines sa opening match ng ating Season 18. This was a very action-packed game. At some point in the game ay para bang maliit ang ating kill score pero parang tuloy-tuloy din ang mga bakbakan. Kumbaga hindi lang talaga natatapos but again, umabot na sa punto na na sobrang sakit na talaga ni Cal. Yeah, Cal, definitely, this was a hero moment. This was a hero game para sa kanyang Melissa na tila ba walang makasagot dito sa kanya. Pero syempre naman, hindi naman pwedeng si Cal lang. Sabi ni Ryzen, manood kayo. Oo, ito na yun eh. Sino kaya ang ating Game 1 MVP? Oh, sino? Sino to? Hindi ko makita. Hindi ko makita. Ay, nasa na. Ayun na! Nakakatakot naman ang galing sa backdoor. Galing sa backdoor, tol. Ang ating Game 1 MVP, walang iba kundi si Ryzen on his Fanny performance. 2-2-3 pero huwag mo nang isipin yan kasi hindi naman nasa numero ang inampag ng ating Game 1 MVP. Kill participation, 42% below average. Diba? Pero hindi niya kailangang mag-participate kung gano'n naman yung gagawin niya. It's all about those trades coming in from this man. Cross-map plays, hanap ng pwedeng farmin. Yun lang yung ginagawa niya and continuously being a threat to those backlines na meron ng Team Falcons. Yes, you may answer yung mga pasok ng isang Fanny because of the frozen moments, because of the stun mula dun sa Brody. And Cal has been shining dito sa game na to. Imagine, yung damage output ng Smart Omega, I can say 70% came from Cal dito sa laban na to. And ito yung 3v1 moment. Oo, 4v1 pre. 4v1 nga yan. Nasa gitna siya. Ayan o, pagbabayan sila ng imo yan after Wind of Nature, Billy Aegis. Oh, tapos, ayan na. Tapos laban ulit. Anan lahat, tol. I always see the Melissa first pick as somewhat madaling counterin. Mababa win rate niyan sa totoo lang sa mga naging games ng MPL and even sa MDL. Pero nung ginawa ng Smart Omega tong first pick Melissa na to, they backed it all up with a Fanny na nawawala na lang bigla sa mapa. And guys, let's talk about Mingwin, man. The accuracy on this man. Oh. Yung mga arrows niya nung early game, arrows worth it connecting to Super Marco. Nawawalan ng way yung Falcons makabawi doon sa mga skirmishes na dapat sila naman yung panalo. And kung titignan natin yung mga naging effort ng ating mga manlalaro dito sa ating game number 1, yung early game definitely was Mingwin holding the boat para dito sa Omega. And mid-game, it was Cal. Then late game, it was Ryzen. And all the while, lahat ng mga crowd control na kinailangan nila ay pinadala ni Lewis, pati na rin ni Persiva. And para naman sa Team Falcons, nakita naman natin kung bakit nandyan yung Yura, yung Novaria. Nandoon na talaga yung punto na
I feel like the only reason why Team Falcons lost to the early to the mid game na mechanics ni Mingwin pare na micro. Totoo yun, kasi hindi din naman talaga mangyayari yung superhero moments nila ni Ryzen if hindi din naman na-control nila Mingwin yung early game. Imagine mo, kung nakaka-invade yung Falcons na maaga pa lang, this kind of late game would not be possible for Omega. Oo. And again, may isa pang nangyari na I think nakapasok. And by the way, tama yung sinabi ni Joshi, no? Ang ating top 4 dito, ang ating mga individual awards, damage net, pinakamataas ang ating the carry na si Col. Nagamit ang kanyang bilis sa hatid ng Visa. Nakita natin kung bakit nga ba nag-iinit ito mula sa MPL o sa MPL debut. I'm calling it now, this guy's a future superstar. Imagine, Flap with 268.7k damage taken. And yung damage dealt ni Cal, around 48% of that, it speaks numbers. And for Smart Omega, this is planned all along na ganun yung gagawin. Si Cal ang bahala sa damage sa kalaban, si Ryzen maghahanap lang, may sarili siyang buhay. Huwag niyo akong pakialaman. Ganun lang. Well, to the point na talaga namang that seems like the game plan, that seems like the battle plan here. Ikaw lang bahala, kayo kawawa. Pero at least kayo lang. Mamaya, siya na. And titignan natin no, sa game number 2 dahil again, ang Falcons ay napakabilis matuto within a best of 3. Mamaya lamang ay makikita na po natin yan. Be the gamer you want to be with Visa. This is a fan-exclusive deal. May rewards and VIP experiences po tayo. Order your GCash Visa card today and get a 250 MLBB Diamonds plus a chance to win an exclusive MLBB skin. Guys, so go ahead and level up and flex those skins in style. Head over to the GCash app and check out the promo page for more information. Power up your game with GCash Visa. Nakita na nga natin ang mga napakagandang skins din kanina. Personally, no, nagandahan talaga ako sa Novaria skin na ginamit ni Haji sa game number 1. Kaso kasi hindi ako mid laner eh. Ayun nga lang eh. Pero, pwede naman bilhin. Pwede namang bilhin kahit hindi ko gagamitin. Pwede namang... actually, pwede mo namang gamitin. Ang collector lang. Di ba Galaxy Collector ka na? May Galaxy Collector na? Meron ba? Meron ba? Parang wala na. Parang wala pa ng ganun. Anyway, ang ating Palag OOTD cam, gayahin lamang ang post ni Kuya Mingwin dito. 2 hands, may konting ngipin. May isasabay po, ayan, si Kuya naka-black shirt din. Sabi nila kapag naka-black shirt daw, pwede rin namang white shirt. Pogi. Yun. Mga simpleng lalaki lang na naka-black or white shirt. Pahiramin mo na shades. Kung may shades kayo, pahiramin nyo na. Plus points pag may shades. Buti si Kuya hindi nahihiya. Kuya, may padila si Kuya eh. Wala. Meron pa ba tayo dyan? Okay, Siya na ba? Siya na ba ang ating on and up? May kagat... Ay! Ayan na. May pa-surprise pa. Grabe ka na, Barats. Thank you, Kuya. Ang ating panalo sa Palag OOTD Cam. Congratulations sa'yo. Si Barats? May dila eh. May dila kasi. Pero iba rin talaga si Cap Mingwin kanina. That's, I believe, 405 KDA for that Selena. And a number of impactful arrows connecting dun sa Team Falcons. Talaga nag-dominate siya sa maagang parte ng ating game number 1. Kaya naman ay pwede mag-dominate on and off the Land of Dawn with Smart Prepaid's Power All 109 Games Bundle. Get a massive 5GB app bundle for MLBB, 4GB of fast 5G data, plus 10GB for your favorite apps with unlimited Facebook or TikTok calls and texts. Yep, it's the ultimate setup for scouting enemy rotations, keeping up with your favorite pros, and sharing every GG moment for Smart, the simply reliable connectivity partner of the MPL. Masarap mong BP ng ganyang bundle eh, no? Only yung yung ang dami mong pang ML, tapos rekta ka sa Facebook or TikTok, post mo agad yung mga tinalo mo. Siguro complete package. Siguro ginaganon tayo, no? Pag nag-RG tayong 5, tapos nagiging tsokolate tayo, Matik, tinatag pa yung mga page natin, ha? Shoutout sa inyo. Shoutout sa mga nanggaganyan sa amin. So kayo na magpapahinga muna tayo sa init na laban na ito at pupunta muna tayo sa mga ating host. Dahil balita ko may mga ganap tayo dyan. Happy Superman Saturday! And you already know it. Kapag Sabado, we're taking you to Smart Battle Trips. At kasama natin dito ang ating community heroes and student leaders. And leading them are Ikoy and Josh. Pakilala nyo naman ang inyong mga sarili. Hi everyone, my name is Nicole Fajardo, or what they call me Ikoy. I am one of the broadcast managers this MPL Season 18. Hello, my name is Josh Martin Simelia, and people also call me Toji. And I am from the Moontone Student Leaders.
And guys, we'll take the time to talk to you. And Miss Nicole, we've heard na you're now a broadcast manager of MPL. But before that, isa kang participant here sa Battle Trips. Can you share your experience with us? So one time I've attended was season 14. Season 14 ako nag-umpisang mag-attend ng Battle Trips, and as well, yung experience ko noon is what they are experiencing right now. First, dumaan sila sa pag-attend ng bus, and as well may mga pag-games, and as well pag-tour dito sa ating arena, and as well makilala nila kung ano ba yung behind the scenes na meron tayo on our production end. Alam mo, Miss Ikoy, nakaka-proud yung journey mo. Kasi Thank you. dati pa lang nanonood ka as a super fan. Yes. May picture pa tayo nun. Yes. And now you're a broadcast manager, di ba? Sobrang dami ng pinagdaanan as an MPL fan. Pero ano ba talaga yung reason or nakita mo sa ating battle trips that made you decide to join as a broadcast manager now in MPL PH? Alright. So earlier, kanina nung nag-tutor kami sa likod, kung ano yung pinapakita ko sa kanila sa end natin, sa production and sa back end, is what I felt last season 14 nung umattend ako ng Battle Trip. So doon pa lang nakikita ko na how amazing the people are, kung paano nag-work yung isang production, paano nila napapagana to, paano nila napapalabas to, is the reason why bakit ako na-amaze and bakit ako na-inspire kung nasan ako ngayon. Wow, And Miss inspiring. Ikoy, we want to ask, from watcher, ngayon isa ka ng broadcast manager, what is it like behind MPL? What it's like behind, it's broadcast management is never easy. But with the people that I have, with the people na surrounding me, is doon napapadali yung mga trabaho namin ngayon. And being a broadcast manager is a goal, is an achievement. So for me, I'm really proud of myself, pero malayo pa ako eh. Nasa isang step pa lang ako, pero ayun, malayo pa. Yes, proud pa rin naman kami sa'yo, Miss Thank Ikoy. you. Pero syempre si Josh, gusto rin natin tanungin. Josh, narinig mo na yung kwento ni Miss Ikoy. Ikaw naman, kumusta yung experience mo dito sa ating battle trips? Ayun po. So, from the start pa lang po, super saya niya po. Ayun po, super saya niya po from the bus. Tapos pagdating po dito sa venue, na-experience nga po namin paano maging player, ano ba yung itsura kapag ikaw naman po yung caster, and what is going on behind the scenes nga po. So, super saya niya po kasi nga even for a short moment, sobrang ano po siya sa pakiramdam na ay gusto ko, parang ang saya pala nito, gustong-gusto kong ma-experience din to in the future ulit. And now, Josh, now you've seen what's behind the scene of MPL. Would you want to pursue a similar career path with Miss Nicole? Actually, yes. Ayun, gusto ko po mapunta sa behind the scenes, specifically sa back end po. And ayun nga po, gusto ko rin po maging caster. So, ang ganda talaga experience itong battle trips, no? It's like giving a secret door on the Yes. world of MPL. Alam mo, Thea, nabanggit na naman na niya na gusto niya maging caster. Ngayon, Josh, bilang future caster, pwede ka bang mag-spill? Paano ba sumali sa battle trips? Ayun po. So, first of all, follow niyo po yung page po ng Mountain Student Leaders and Community Heroes. Meron po doon registration link, and then from the registration link, pipili po kayo ng topic na interested po kayo depending on the week. And then, ayun po, fill up the details lang po. And then, syempre, alam naman po natin lahat, mag-enjoy po kayo lagi dito sa Battle Trips. That's right. Thank Thank you you, so much. Josh and Miss Nicole. And if you want to get the same experience, you know where to watch out for. And now, alam ko, excited ang lahat na mapanood ang susunod nating matchup. Will the Call and Rise and repeat that same performance from Game 1? Or will the Falcons complete and avenge that game and extend the series? Now, casters, what do you think? Maraming salamat sa ating mga host. Nagbabalik tayo dito sa ating casting desk at matapos nang nakita nating Game 1 mula sa side ng Omega, electrified ang Victoria Sports Tower sa ganong klaseng performance na napakaingay kanina nung nanalo ang Omega. Now for Team Falcons, being the away team, sila ang makakapili ng kanilang side at mapa, and for the first time in a while ay lalabas ang ating broken walls. Still, blue side. Walang pumipili ng red. Ano ba naman? Oo nga eh. Ayaw nila ng guaranteed na 2 power picks. Pero
Sa nangyari kasi kanina ng game number 1, binan na yung Beleric eh. So there's no sense of being red side right now. So blue side lang ako kunin ng Falcons. Baka iban pa rin naman ng Omega yung Beleric. So walang tig-isang power pick lang kung tutusin. Yeah, but one thing I really wanna keep, let Omega keep doing is yung early game tempo na yun. Grabe yung early game tempo na ginagawa nila in that whole game, honestly. I feel like magandang case na maban yung Selino ni Mingwin sa after that performance, honestly. And the Melissa, I think, medyo na-preview lang or na-showcase din sa atin kung bakit mahirap talagang bitawan yung Melissa, especially in the early draft. Oo, and that was a first pick Melissa na madalas na nating nakikita across multiple stages and multiple games dito ng MPL. And for the side of Omega, no, mukhang meron pa naman silang isang ban na I think will be a Melissa ban. Ayaw mong ibigay yun sa Team Falcons considering how effective the hero is currently sa loob ng ating meta. Ang hirap na sila naman yung makakuha nun. So technically, pwedeng tanggalin nga to ng Smart Omega unless they prepared it o meron silang bala laban doon. For Falcons naman, isa sa mga sinasuggest ng AI draft predictor natin would be the Barats ban. Novaria na yung binan ng Falcons. Pero for that Barats kasi, isa to sa mga tinatanggal na ng Falcons even way back nung MSC. So, pero ngayon, sila yung may chance na i-prioritize yun knowing na open pa naman siya so far. Pag binan yung mga ganyang hero na bakit, alam mo na yung ano eh. No. Yung anak na Melissa alive eh. At saka hindi lang yun, parang alam na rin ng Team Falcons na wala na masyadong kaka-counter dito sa Barats na ito. So, might be an early Barats pick para sa Falcons, pero may Pakito pa kasi. Although yung Pakito ay answerable by Esmeralda for Smart Omega, although yung mga heroes like Rubino, yung ginawa ni Luis Carina sa game number 1, ibang klase din. Yung kanyang setups, siya yung nagsisimula ng lahat para sa Smart Omega eh. Yeah, Ruby's a good answer pero it feels like Herrera is still one of the high prio. Pakito obviously, pwede ka din mag-Beleric pa rin naman. Pero like obviously medyo mas maganda yung trading para sa kanila. Oo. Okay. And now they could just easily go for a early Urinos or even a Beleric. Beleric Selena. Ay, Barats pa pala, Barats. Barats Selena, no? Barats Selena, Beleric Selena. Pero mas okay yung Beleric Selena kasi flex yung Beleric. Oo, Pwede kaso nga lang yung Valen. Yun ang problema. Yun kailangan ding handa silang sagutin. So Selena, ayan, Pakito, agad-agad. So ito yung mga times na yung team ay nagtatago ng kanilang pick dahil hindi na ganun kataas yung yung pag-pick ng Pakito dahil may Hirara na nga itong Falcons. Pwede sa Red 3 yung Pakito. Pero the thing is, kailangan mo na makita ng Omega kung ano yung heroes pa ng Falcons para makapag-adjust sila. Oo, and sa ngayon, parang hindi pa rin kasi natin alam kung jungle or XP or gold pa ba itong Pakito ng side ng Omega. Pero maaga nang kukuha ang Team Falcons sa kanilang Brody in the gold lane. The Marcel is still open to take kung gustong mag-repeat game dito ni Daddy Ogwin para makuha yan. In fact, na nakapag-recognize sila na, you know what, we can start a priority on the third pick. I feel like Omega that's a very good sign for them. And para sa Falcons naman, they are reverting to very comfortable heroes. Oo, pwede na nga mag-Beleric dito, safe na. Tas Van Valen. Kasi pwede pa namang ilagay o iliko yung Matilda kay Ogwin. Comfort hero din naman niya yan. Pero pwede ring ilagay ng Falcons sa mid lane na nga. So baka biglang maging sayang ban na yung Valentina. But still to be sure of it, kailangan ng iban yon ng Omega kung kukuha sila ng Beleric dito sa Red 3. Kasi pwedeng Barats pa to eh. Oo, may Barats pa nga pala, no? And you wouldn't want to give that sa Team Falcons considering na mayroon na silang Matilda. Isa sa mga tried and tested na combos throughout the competitive history of MLBB. But it seems that Omega, iba ang kanilang hinahain ngayon. Taking in that Minotaur. Wow! Ngayon na lang ulit ako nakakita ng maaga Minotaur, ha? Interesting. Kahapon, to see the impact of this year. Ginamit to ni Daddy JP. Yun yung one-time pick ng isang Minotaur. Tapos funny pa na ang gagamit na susunod, yung tinaguri ang Baby JP. Si Baby JP. Kung may Daddy JP, may Baby JP. Oo, si Perxiva na sinasabi nilang kawangis ng kasalanan ni Daddy JP dahil nga sa dati silang magka-team. So, Barats ban para sa Smart Omega. Tama din na hindi pwedeng ibigay yan
sa Falcons dahil Matilda Barats, sobrang hirap kalaban nun. Falcons can be definitely more creative pa naman kasi sa lineup nila, di ba? And speaking of, tried and tested, alam mo sila, si Haji, isa din sa mga multi-role tried and tested yan. Kaya hindi yan yung mga player na comfortable kang bigay ng mga pag magpapa-Matilda mid ka. Ganun. Oo, yung Matilda mid din kasi, no? Parang, kung sorry hindi ko talaga kaya. Akala ko tapos na eh. Uupo na eh. Kala ko, wala na ibang gagawin, pero iba yung likot mo no? Talaga, si Kagawad number 1. Kung kanina ang laruan ng AP.Bren, iwasan yung likot. Eto, dito naman sa Omega. Panayang likot. Panayang likot. Sobraan mo pa. Sobraan mo pa ang likot. But going back sa ating draft, pare, a Phobius ban on the side of Omega. At pati na rin ang Ruby, itatanggalin ng Team Falcons. Parang ang lalim ng hugot ni Coach Mura. Sobrang lalim ng hugot ng Phobius ban na yon. So, wait. Pinaplano ba nilang magpakito XP? Baka pakito Rome. Hindi, joke lang, hindi malado yun. What if? Isa sa mga pinakamalaking what if, ng MLB Esports. Siguro hindi nagbabaha ngayon kung binigay lang. Totoo yan. Pakita. Saver. Yan na. Priority red 4 on the side of Omega. Claude na ba? Claude na. It's time for Claude na ba? Claude Claude and Clint might do. Kung gusto mo sabayan ng early, magka-Clint ka. Pero kung gusto mo ng wider coverage, magka-Claude ka dito. And mobility-wise din kasi mas okay pa rin na mag-Claude. Kaso baka mag-gold lane pakito. Oo. There is a chance. That sounds good. Kung si gold lane Claude pakito sounds good, pero again, huwag na overthink yun ang ginagawa dito ng Omega. Huwag na nating ikumplika ang mga bagay na dapat simple lang. Oo, nakita. Madali namang gamitin. Tsaka nakita na rin natin kanina kahit sabihin nating corny na kung corny, na nagpupush ka lang, nagpa-farm ka lang. Okay lang kalaban. Kung nananalo naman kayo. Yes, it works. Nagana kasi. Uy, may bogey dumaan. Ito Team Falcons right now, waiting for their blue 4 and blue 5. Nakaban pala. Nakaban na yung Novaria. Hindi rin magpa-Valentin. Pero sa tingin mo, may chance na maging Matilda mid to? Pwede. Meron, pero I never saw that for Falcons. So, baka kumuha pa sila ng mid. Kung may barat sana. Kung may barat. Kung may barat sana. Maybe a Vexana para kay Haji nga. Top 3 right now sa Carmilla XP. And, Matilda mid nga. Oo, Matilda mid nga. And actually, hindi pa nga tayo sure kung it's going to be a Beleric XP or a Carmilla XP. Either way. Napapagana naman yan. And last pick here for Omega. Dito na natin malalaman kung jungle o XP ang pakito na to. Nag-Benedetta. Joke lang, mahirap. Mahirap? May ngumiti ka na nang narinig ko Kahit napaisip ko, teka, gusto ko mag-Benedetta dito. No! You love Benedetta, but not in this game. Not in this game. Iron is good. Hylos also. Pero parang hirap nga isipin. Mas okay, safe ang Yuzong actually dito. Or Yura, mas safe. Oo. And tingnan natin. Oy! Treatment! Wow! XP Pakito! And with that, the debut pick of Fredrin in week number 2 ng Season 18. Dating luma, ngayon ay bago. Tema pa rin tayo. Throwback tayo saglit kahapon. Coach Lyric said, yung mga utility ni Shinsubi lalabas namin pero hindi nila nilabas. Tapos si Ryzen pa ang unang maglalabas ng utility ngayong season on the hands of a Fredrin and putting this Pakito back to the XP lane for Luis. Grabe, no? And matagal-tagal na natin hindi nakikita itong Fredrin. At umabot pa bilang final pick up against a very tanky front line on the side of Team Falcons. Ay maaasahan natin na napakalayo ng ipapakitang laro ni Ryzen mula sa Game 1 kung saan nakapani siya. Ngayon naman ay Fredrin na parang sinabi mo, first quarter, point guard ka. O ngayon, sentro ka na. Ganong klaseng laruan para dito kay Ryzen. To be honest, this is gonna be hard for Omega. I don't know how comfortable they are. Ryzen's comfortable with the Fredrin. Ginagamit niya na to. Ito yung mga heroes na niya way back ng mga nakaraang seasons. Pero hindi ganun kataas yung, ako personally, yung confidence level ko dito sa utility jungle ngayon, knowing napabilisan ngayon, napalikutan ngayon. Kaso kasi may super list din pala na manggagaling kay Mingguin.
makikita natin sa ating Infinix Emblem build. Parang yun na ata ang magiging workaround ng Omega. Yeah, parang iduduo nila yung jungle. Ayan, oh. Kasi nga naka-season hunter din siya. So maybe that's the idea. Look at Haji. Ooh, Haji's low. Medyo hindi siya pwede basta-bastang i-scout dito. Although kita naman nila ang XP ni Ryzen, hindi nila pwedeng mapabagal basta-basta. And si Super Marco pa ang mabibigyan. Forces a flicker out mula sa gold lane. At parang ganun lang ay wala na agad flicker si Super Marco at makakakuha pa ata ng gold crab ang side ng Omega. And this is a Claude, mind you, dapat lamang ang Brody dito. Nahirapan din siya dun sa tambay ni Perxiva. I mean, who does this? Sinong Romang tumatambay ngayon ng ganito katagal sa gold lane? Parang lahat ng mga nakakasalubong ko sa RT. Yun yung sagot ko, sorry. Inaasawa yung gold lane eh. Sa RG. Sa RG. Pero sa pro, hindi na eh. Hindi na ganito yung kadalasan nangyari. But yun pa yung kombong gusto. Taunt tapos pana mula Amingwin. Oo. OG combo no para sa Selena. And things are looking great so far para dito sa Omega. Naka-recover naman na si Super Marco kontra dito kay Carl. Tinambayan na rin ni Ogwen just to equalize things. At ang unang pagong ay magsuspawn na mauuna sa pwesto ang Omega. Yeah, speaking of that gold lane matchup, no, para kay Carl and para kay Super Marco, magandang test naman yung kanina kasi you were able to do it against ng lamang, di ba? Madali mag-gold lane ng lamang. Pero pag kaya mo mag-gold lane ng tapatan alongside a world champion, ibang level na yon. Oo, sa ngayon mukhang mag-i-invade na rin ang side ng Team Falcons but a full man defense. Sumama kay Kyle, makakapag-iframe palayo at papalit pa rin ni Haji. Buhay si Kyle! Sinuwan pa rin niya habulin pero again, for the meantime, si Kyle ngayon ang magiging damage dealer and hindi pa rin yata sapat ang kanyang kagamitan para lumaban. For now, it is gonna be another wash para dito sa mid. Save by the bell. Pero mukhang may counter-engage ang Omega sa loob ng purple naman ng Falcons. Malalim na entrada dito para sa Omega. Pero something happened. Pero sila parang napasama dito. Ryzen goes down for first blood. Oo. Flicker play coming in from Ogwen. Not only defends itong purple buff, kundi nakakuha na rin ng kill against Ryzen. Good 3-man knock-up din mula kay Haji out of that circling eagle. Napalalim yung Omega doon. At first, it looked like a good invade para sa Smart Omega, pero may ways ang side ng Falcons para makahabol ng mabilis. And not just that, yung damage output din kasi nila. That is why Assassins are reigning off this meta dahil sa damage output na kinakailangan ng mga teams sa early game. But for Smart Omega, somehow they're making this work. And makikita na natin, lamang na rin naman si Kyle sa XP kontra dito kay Ryzen. And ito na talaga yung nature of the matchup, no? Sadyang mas mabilisan talaga yung Hirara. At kahit ba nililish ng mid laner ng Omega, si Ryzen dito ay naghahabol pa rin talaga sa XP. 20 seconds bago lumabas ang pangalawang pagong. Doon siguro natin makikita kung magpapatuloy yung snowball ng Team Falcons o mapapatigil ba ito ng Omega? Yeah, I think for now, viable pa rin naman gawin yan. Pero later on, dun mo siguro mas maramdaman yung scaling talaga ng Assassin versus a utility. Let's see kung if that will make a difference though in the team fight. Teka lang Kasi when it comes to vision, kita din ng Smart Omega yung mga dadaanan ng Team Falcons. Maybe that is why lamang din itong si Carl doon sa gold lane kasi napipigilan yung mga ikot. They're gaining control over the river. And for this turtle, sinasayaw ng Omega to. Dalawang buta, syempre pwede namang sumabay sa kaliwa o sa kanan pero parang na-overwhelm na yata ng Falcons yung Turtle Pit. Minoan Fury activated, knockup is good. And Kyle naman makakuha ng ating susunod na team fight looking good though. Ryzen going down. Parang hahabulin na sila ngayon ng Falcons kahit yata sa ilalim pa ng Torre. And papasok nga with the flicker in. Knock-up provided by Perks pero hindi lang magiging sapat. Jujugglin nila yung damage sa ilalim ng Torre dito. For the meantime, Omega looking like they are on damage control. Team Falcons naging maganda ang kanilang retry unang-una, no? Pero pangalawa yung chase down matapos yun. Yun ang nilalamang talaga ng mga Assassins right at this patch ng MLBB. So hindi pwede na ganun kabagal yung disengage na meron kayo if you're Smart Omega dahil kayang-kaya kayong habulin ng Falcons with this Matilda na meron ito si Haji. Not just that, pati yung mga flickers nila hindi pa nagamit at that point. So nagmamatter din yung ginagawa ni Flap, yung setup ng Curse of Blood
lahat nakakaramdam nung damage output na binibigay nila Kyle and even etong si Haji sa kanyang Matilda. Yun din talaga yung masakit, no? The moment na matamaan kayo ng Curse of Blood, mataplisan lang dito si Cal ng Curse of Blood. Ay hirap na hirap ng pumesto ang Omega. Mukhang in terms of late game, doon na ata kailangan dalhin ng Omega ang larong ito considering na itong Claude ay medyo na-shutdown na maaga pa lamang. Eh, masakit doon kahit anong micro mo doon. Pag maadaplisan ka lang nung isa, sunod-sunod na yun. Oo, yun yung kahit magkanya-kanya kayo, ang hirap magkanya-kanya eh. Oh, kahit ang shot ko nyo, 1, 2, 3, kanya-kanya na. Kung natalian talaga kayo ng Curse of Blood, yung first few seconds doon, eh, masaktan ang isa, lahat kayo masasaktan. And dahil dyan, Team Falcons going in. Persiva misses that bump. Pero mukhang si Flap ay gusto nang lumaban, Oh, hindi man lang mabibitaw hanggang dulo. Walang knock off. And that's gonna be another going down 2 para sa Omega. Ang babagsak. Grabe naman yun, pare. Pati ba naman yung si Selena, muntikan na rin dun eh. That's a punish coming in for Falcons. Ito yung dahilan bakit hindi gumagana yung mga utility ngayon. Mingwin goes down. And Mingwin not gonna be enough to survive. Si Cal ay bumagsak na din. Sobrang multitasking ng Falcons ngayon. And dahil dyan, 5,000 na agad ang kanilang lamang. And so far, a perfect game para dito sa Team Falcons. At mukhang makakapwesto na rin sila around this turtle objective. This is the last turtle of this game. Naghati ang Omega at Falcons. And this time around, hindi na makakalaban ang Omega para sa turtle na ito. So this will be going to the hands of Team Falcons. At dahil dyan, 6,000 na ang kalamangan ng Falcons. Tuloy-tuloy lang sa paglobo. Hindi pa rin mapigilan ng Smart Omega yung kalamangan ng Falcons. Dahil din sa hawak nila ay Claude para kay Cal. Tapos 2 beses lang namamatay. Napapabagal ng Falcons yung scaling ng isang Claude and it would take time for Smart Omega na makabawi dito. Isang magandang setup mula kay Persiva ang kinakailangan as well as dito kay Ryzen. Pero ang gaslaw din kasi ng Falcons eh. Parang 12 minutes pa ata ng Taste Pogi ang gagawin dito ng Omega. Pero Perks sa likod! Making a big play and talaga namang hindi na bumaba ang mga miyembro ng Falcons pero kaya daw nilang tangkihin, kaya nilang tiisin ang sakit na binibigay sa kanila ng Omega na isa-isa nang hinahabol dito ng Falcons even under the tower. Mingwin only buying a few seconds. The Maniac para kay Super Marco. And 12-0 ang score, hindi makakuha ng isang kill ang Omega. Sustain is real. The damage is there para sa Team Falcons and the damage has been dealt against Omega. Tuloy-tuloy lamang ang pagpupush ng Falcons dito. Nagkakaroon na tayo ng galit na Falcons. 12-0. Wala pa nakukuha ang kill ng Omega right now. Tapos si Super Marco, yung kinaharap niya kanina nung game number 1, binawi niya lahat ngayon. Oo. Well, 0 means sinusubukan naman nila to go for the kills. Pero talagang laging may natitira talaga. Oo, and with almost 10,000 gold lead, kailangan na ata ng Omega na magtiis pogi mode muna. Kumbaga, huwag muna lumaban hanggat makakaya. Hirap, Curse of Blood! And another Curse of Blood, si Cal natamaan na naman. Aray! And yun na nga, makatakas naman sila at least for now, pero ramdam mo yung nadaplisan lang sila. Oo, damay civilian talaga kapag nabigyan ka ng Curse of Blood. And this requires a lot of synergy to pula. Mabilis lang duration ng Curse of Blood eh. Nabura bigla si Ryzen doon and kung mataas na nga yung stacks ng piercer ni Marco, baka biglang pumutok pa siya doon sa torn apart memory. And now, because of that, there is no contest available for Smart Omega. Libre na naman yung Lord. Possible a game ender for Falcons. Isang turtle lang ang nakuha dito ng Omega at isang Torre. Meanwhile, Team Falcons ay unti-unti na nakukuha ang bawat side ng mapang ito plus a 10,000 gold lead. Hindi pa nila pinapa-score ang Omega ng kahit isang kill at mukhang gusto na nga nilang kunin ang inhibitor turret down bottom lane. Kaya medyo konting bilangan na lang ang kailangan dito. Clear ang kailangan gawin ng Omega to make sure that they can prolong the game. Although may split naman na nangyari, Luis gonna be able to make it out at least in the nick of time. And again, Calm, medyo ligtas pa rin naman. Oo, hindi na ata siya maabutan dito ni Kyle at makakauwi din naman ng Epas. Makakakuha sila ng Torre, kamuntikan. Well, hindi nila nakuha, pero... Muntikan lang. Muntikan lang. Gapiso. Kasi kung nag-stay pa doon si Cal, mamamatay pa siya doon sa kay Kyle. And kay Luis din, kung tinuloy niya, nasubukan si Super Marco, baka siya pa yung nadali. So good choice na rin yun, pero si Kyle,
Ooh, Aray! Kyle, medyo Wala naiiwan. nang Tatlong stand. kalaban and that's not gonna be a good thing para kay Kyle dito. Nakakuha ng first kill ang Omega and ito Marco? pa ay at 20 minutes and 25 seconds into the game. May Lord pa na kailangang i-clear dito sa baba. Medyo mahirap. Ryzen! Ryzen, Tumama kay energy Marco! eruption and it goes to the right target. Ryzen hindi na kaya tumagal though and looks like kulang pa rin ang firepower Luis, dito Luis! ng Omega. They're gonna be able to clear the Lord pero parang yung stun yata ay magiging sapat para matanggal ang baka and tanggal ang Minotaur nila dito. Nowhere, no space para kay Kyle na makalapit. That just might be the game. 16-1. Game number 3 secured. Galit na Falcons ang nilabanan ng Omega. Almost a perfect game for Team Falcons. Yung kaisa-isang nakuhang score ng Omega ay yung pagkakamatay ni Kyle doon sa top lane. Ang daming nakamit na resources, Minoan Fury, and even yung buong combo ni Mingwin. But that was a very clean game para sa side ng Team Falcons. This is how they capitalize on a meta disadvantage na meron ang side ng Smart Omega. Tsaka ang ganda ng ng mga Carmilla Ultimates dito ni Flap. Yung mga Curse of Blood niya, yung mga naging talagang, I would say, nagpatigil sa Omega eh. Low-key lang pero rock eh. Multiple instances ang nangyayari. Matatamaan niya yung Fredrin, tapos may madadawit na isa. Tatangke ni Ryzen kasi trabaho niya, tapos yung nakakonekta sa kanya, kawawa. Yun nga. And again, I still have to commend Omega here. Tinry nilang ibalik yung lumang bago. Oo. Pero I think nakita natin, it's a very good example of why medyo nag-move away tayo doon from that meta. Tsaka napaka-creative ng sagot no? A Carmilla XP lane and a Beleric in the roam. Ito yung swerve na nakita natin during the drafting phase, later parts. I think this was a second picking phase mula dito sa Team Falcons as they take this game number 2. Ang ating MVP, walang iba kundi si Haji. Spinning around. Anong skill yun? Ano yun? Matilda! Circling Eagle! Kaya pala umikot. Isip ko, di naman nag-akay si Haji, no? Hindi naman, pero that speaks it. 3-0-10 KDA para dito kay Haji. 81% kill participation. And mind you, yung items niya talagang Genius Wand and a Divine Glaive. Penetration talaga. Ito na yung bagong Matilda na nakikita natin. Although there is still the flash of the Oasis para dun sa added shields and added healing. And siya yung naging key factor para sa Team Falcons na hindi mamatay doon sa buong early game to mid-game na nagdaan. Imagine, kaya naman ng Smart Omega. May damage naman sila. This is a Paquito, this is a Fredrin, and even yung Claude. Kahit pa paano may damage naman yun sa early. Pero dahil nga sa taas ng shields na binibigay ng side ng Team Falcons, courtesy of Haji, survive nila, but in return for Omega, hindi nila ma-survive yung damage ng Hirara and even the other members of Team Falcons. Yung klase ng Matilda na hindi mo pwedeng tiisin. Napaka-hapdi. And again, that's one of the reasons how they were able to actually control yung early game dito. And kaya hindi nga nakil masyado yung Omega. They were waiting for that moment where kaya nilang makipagsabayan ng patayan, pero hindi tayo umabot sa puntong yun. Oo. And yung umabot na nga sa punto na kaya naman ng Omega lumaban. There was a good fight na in-engage ni Perxiva. Pero dito natin makikita, that was a perfect execution coming in from Lewis. Pero dahil lamang ng 10,000 ang Team Falcons, ininda lang nila yung mga sapak ni Lewis sa fight na yon. And now we're looking at another game number 3. That was a fairly short game. Less than 12 minutes ang ating game number 2. And rightfully so, Team Falcons was ahead by minute number 3. Doon pa lang sa unang laban. Imagine kung pantay yung gold. Malamang naka-triple kill, naka-maniac pa si Luis dun sa ginawa niyang yon. But because of the lead, because of sa naipon ng Team Falcons all throughout those 10 minutes na nagdaan, natangke lang yung damage. And even yung isang death nga lang ni Kyle, yun lang yung nakuha ng Omega. That was because mag-isa lang talaga yung Hirara nang walang ibang kasama. And ang strength pa naman ng lineup ng Team Falcons is kapag sama-sama sila, imagine the sets coming in from Flap and Ogwin. Kapag na-layer nila ng maayos yun, paano pagagalaw yung Fredrin? Oo nga naman. Tsaka yung parang pinagbawalan mo nawalan yung lisensya ng Fredrin na tangkihin yung damage. The moment na tumama yung Curse of Blood
at may madamay na isa. At dahil dyan, no, makikita natin ang ating Big Four with our carry na si Super Marco dealing a lot of damage in this game. Ang ating the carry na hatid ng Visa. Ito yung nakita nating performance na bawing-bawi talaga. Even if let's say na Game 1 ay okay lang yung performance, alam niyang kaya niyang bawiin yun in a way na dodoblein pa niya, ipapakita niya na siya talaga yung veteran na gold laner dito. Yeah, I think in both games, wala yun yata siyang deaths ng Game 1 or may isa yata? Piso lang nga. May isa. That he just shows that he can play this game in one of the most safest ways possible as one of the most hunted na roles dito sa MLBB. Siya yung pinaka-safe talaga. Oo, and even using a Brody, no, na alam natin na isa sa mga naging comfort picks niya in their historic M5 World Championship run. We're back at another Game 3 kung saan ang ating unang serye ay nagkaroon din ng decider match. Mukhang mahaba-haba ang ating Super Fan Saturday. And hopefully sa lahat ng mga nanonood po dito ay safe and dry po kayo. Enjoy nyo na lang ang ating mga games dahil mahaba-haba ang ating gabi. Mobile Legends Adventure is a relaxing idle RPG. Collect 100 plus heroes, level up with ease, and enjoy idle rewards anytime. Yeah, build your strategy in auto battles, explore endless game modes, and of course fight players worldwide in global PvP. Download Mobile Legends Adventure and start your idle adventure today. May mga heroes nga dyan na alam kong wala pa dito sa MLBB. Naalala ko during may time na nilaro talaga ng matagal to Pero syempre next time na yon. Super fans, sumugod na kayo dito sa Victoria Sports Tower habang may tickets pa. Huwag palampasin ang bakbakan ng Onyx PH at Smart Omega. Bukas na po yan. Head on to ph-mpl.com and get your tickets. See you here. And of course, syempre, tignan muna natin ang sitwasyon sa inyong lugar. Tama. And exciting makita no na ang ating mga laban ay talagang jam-packed. At ngayon, another game number 3. May expectations ba tayo sa ating third game? Expect ko na hindi na uulitin yung utility jungle ng Smart Omega. Makikipagsabayan na ng assassin itong si Ryzen, pero yung si Lina ay baka hindi na makuha ni Mingwin. Oo. I mean, it's back-to-back good games para dito sa side ng Omega, at least on Mingwin's end sa Selena na yon. And right now, 14 Falcons habang mainit sila. Almost a perfect game in game number 2. Parang ma-expect natin sa pagpasok ng Game 3 na most likely ay nandoon yung momentum na yon. Magpapahinga muna tayo sa init ng bakbakan. Pumunta muna tayo sa ating hosts. What a turnaround indeed for Team Falcons with them sweeping that and dominating the game from minute 3. But you know, let's get out of MPL scene for a while and go to MDL Season 8. Because, you know, they are breaking the limits. And one of the highlights of this is Twisted Minds' Rough World era from Group A having a match-loss win card with 2-0. And one of the key elements of that win card is their jungler, Matt, who have won 2 match MVPs from their series dominating against Aurora Hunters and Team Liquid Academy Philippines. Pero hindi na sorpresa ang lakas ni Matt bilang isang jungler dahil napakita na niya ang kanyang mechanics nung nalo sila bilang kampiyon ng Season 6 ng MDL at runner-up naman ng MDL Season 7. Matatandaan rin na naglaro na dito sa MPL Philippines si Matt noon kasama ang mga players na gold standard na tulad ni Kelra, si Coach Etumax at si Ryota nung Season 12. Naging parte rin siya ng roster ng Omega nung Season 13 pero ganap na bumalik ng MDL nung Season 3 para sa Omega Neos. Ngayon, ano pa kaya ang masasaksihan natin na galing mula kay Matt? Continue to watch the MDL Philippines Season 8 because it is where the next generation of esports starts. Break limits and forge their destiny. Watch the country's top rising talent battle it out starting last August 25 for their chance of glory because catch all the action live in the official MDL pages. Join the conversation because the road to M8 starts right here. Now, nung Game 1, pinakita ng lakas ni Carl sa pagbayan cell and Game 2 was dodging the damage of Super Marco. Now, what's in store for Game 3? Casters, palag na to. Maraming salamat, Thea. Nagbabalik tayo dito sa ating casting desk. And totoo naman, no, sa MDL natin talaga nakikita yung rise ng mga bago nating legends. Ang dami na natin nakita na successful MDL champions na lilipat sa MPL and suddenly they are stars in the making. And right now, na mayroon na ring slot patungo sa M8, ay mas madami pa tayong pwedeng abangan na magmumula sa MDL. I mean, Exhibit A, yan, no? Yan na. Exhibit A, game number 1 and game number 2 din
na pinakita naman ng Team Falcons kung paano bumawi out of that loss from game number 1. Looking at this draft recap, may idea yung Smart Omega because of this Fredrin jungle. Maybe na-practice nila, maybe somehow nakakuha sila ng scrim win out of it, or maybe identity talaga ni Ryzen. Pero on the eyes of Team Falcons, hindi yan gagana basta-basta. Oo, and nagawan din nila ng paraan Parang nakapag-practice sila against tank junglers as well. Ang linis ng naging execution ng Team Falcons in game number 2 na para bang normal na araw makakita ng Fredrin ngayon. I mean, parang muscle memory siguro nila. Doon sila malakas din dati. By the way, ito si Haji for the last few seasons. Baka nandyan na rin yung kalaman dahil ilang seasons na rin pa iba-iba ang role ni Haji. At kung maaalala natin, nabansagan din na ano yun, yung... The multi-role. Hindi multi-role Meron siyang... Yung sa agent na ano... Ewan ko, di ko maalala. Pero kung naaalala nyo, i-comment nyo dyan. By the way, itong si Haji, napakadaming nilaro. Season 6, Season 7, nakapag-jungle. Meron din tayong mga roam mid lane dyan na nagiging palitan lang. Yung mga tao na nanonood ngayon sa broadcast, comment nyo na rin, ano bang secondary role nyo? Alam naming palukan jungler, pero baka mamaya magaling ka ring healer, magaling ka ring Angela. Ako kasi isa lang Joke. Ano bang ano mo? Joke lang. Kung may pangalawang role ka. Kung may pangalawang role ako, ano yun? Kailangan jungle tas roam. Jungle. Ikaw ba? Yung palitan ko lang Ano bang secondary mo, Joshi? Ako, secondary ko talaga jungle. Jungle. Ang primary ko mid lane. Pero kasi sa magkakasama tayo naglalaro. Burrito kasi. Si Burrito kasi, hindi mo mapaalis sa mid. Nag-a-adjust ka na lang. Adjust na lang ako. Tapos pag mid ako, tapos jungle siya, sige, jungle na lang ako. Tapos kapag wala ka na talagang choice, gold lane na. Oo, ganun na. Gold lane na lang talaga. Pero, for this game number 3, di naman tayo makakita ng ganong katinding role swap. Oo. Pero kanina nung Series 1, meron Oo, may mga nakita tayong mga secondary roles nung Series 1. This time, of course, it's gonna be Omega once again picking blue side and Flying Clouds ang mapa na pinili nila dahil sila ang home team para sa seryeng ito. At para sa mga nagtataka kung ano mga home and away teams, alam ko lahat ng impormasyon ay makikita nyo sa ating websites tungkol sa MPL. And now tatanggalin na ni Coach Moody itong Freya na ito. And meanwhile for Coach Wura, taking away the Benedict and the Rafaela. Ito na yung mga nasa kulungan na. Yeah, never mo dapat kakalimutan talaga Rafaela, obviously. I think the Benedict has been a prime example of a really strong game changer sa karamihan ng ating mga games ngayon. And I would doubt if ibibigay pa ng Falcons yung Fanny or yung Melissa sa side ng Omega. Kasi nakita naman natin to nung game number 1, nagbili sa first pick sila. And kung hindi aagawin ng Falcons yung Fanny, gano'n na rin ang gagawin ng Omega ulit. Uulitin lang nila yan. Trust me. Naging napakaganda din kasi ng performance ng Melissa Nicole ng Game 1. And if you're Team Falcons, may choice ka na Are you gonna give away the Melissa or are you gonna give away the Fanny? Pili ka lang ng isa. Mahirap yun Honestly, I really wish that we had more hyper carries pop up kasi Melissa has been an underrated pick sa totoo lang for the longest time. Pero parang ngayon, nagiging the gold laner. Strong gold lane pick. Okay, so di nila i-give up yung Melissa. If you're Omega, magkaka-doubts ka, are you willing for that Fanny first pick? I-risk mo ba, no? And mukhang hindi. Ang sagot ng Omega dito ay first pick Pakito. Pinakita na ng Lewis kanina kaya niyang laruin ang Pakito na ito. Pero again, this is still a triflex. Pwedeng mapunta sa kamay ni Ryzen. Pwede rin mapunta sa kamay ni Cal. Si Kyle naman bigla nag-Fanny. Ako naman, Coach. Coach, bigay mo nga. Coach, pakitaan ko nga. Coach. Parang ganun. Mataas yung Esmeralda dito sa Team Falcons dahil nga doon sa Pakito. And a possible Matilda pick ng Omega. Oh, yeah. So, kung kukuha ng Esme ngayon ng Falcons, that would be good. Also, isang kasama ay Hirara. Kunin na agad yung Hirara ngayon para maitago pa. Or pwedeng, as early as now, get the Brody. Gusto mo yung i-secure na or tanggalin agad yung pick ng possible flex of the Pakito as soon as possible. And just like that, the Brody and the Matilda locked in on the side of Team Falcons. Omega ngayon naghahanap ng pantapat dito. Parang normal. Kailangan na bang kunin dito yung gold lane o pwede pang isa mamaya? Pwede pang pamamaya na, although ang limited na yung choices. Uy, yung Angela! Ay, wow! But this is gonna be hard because Falcons might get their hands off on Esmeralda.
this is an Angela and Paquito being countered. So that might be a problem. And for Falcons, magiging mataas yung priority na yun unless Kyle badly wants that Fanny. I mean, may mga may mga argument naman na pwede niyang ipilit yun. The only weakness of a Fanny draft later on into this picking phase is medyo kailangan mo ding may konting adjustments na gawin sa lineup mo. Kasi pag nag-Fanny si Kyle dito, may mga certain areas in the draft na mapapabayaan for sure. You will have to shore up kasi using like really strong CC. You also have to, you also have to kind of start banning out yung mga magpapahirap sa buhay nitong Fanny. Padang, nakuha naman nila yung Brody, so that is okay. Ruby ni Luis, hindi na lalabas yan. Magandang ban coming in from Falcons. And dun sa kiti ni Kyle kanina, na-confirm ko na agad na papunta na tayo sa Fanny. Doon ba lang no? If Fanny wants that. Coach, ibigay mo sa akin tong Fanny na to. Walang pumansin ng Hirara on the first place. I mean, pwede pa naman kunin to ng Omega. Ay, ito pala yun. Kinuha na pala ng Omega. Sorry. So, walang pumansin nung mga Valentina na pwede sanang kunin. In fact, mas naniniwala pa akong mid lane Angela na to for Omega. Yun. I think that's definitely the correct option. You wanna keep that uptime. Hindi mo naman kailangan gawin yung ginawa nila kanina na nagpalit ng roam boots kasi maganda pa rin naman na early na Angela itemization. Just because especially if you're looking for like higher shields. Kasi syempre, hiraka yan eh. You want that shield to be thicker, you need more magic power. Tapos pwedeng Matilda mid din to for Falcons. So, sabayan na nila ng mga ganong klaseng mid lane heroes. Uranus. Yun yung badang na pinag-uusapan natin na pwedeng pang counter dun sa Fanny. And yung Uranus ay pwede nilang kunin kasi nga, when you get this Fanny, kailangan mo talaga ng isang matinding front line doon sa XP lane mo. Walang Barats, walang Beleric. Carmilla is an option too. Meron din tayong, I think Alice is also an available option. We saw JM Pinkman sa ating first series of the day na naging maganda ang Alice performance. The same could be said para sa Omega. Pwede rin nilang kunin ang Alice dito as a secondary Angela driver. I mean, again, you always want to have a lineup na madaming multiple na pwede magandang dapuan ng hard guard. No, hindi yung isa lang kasi predictable yun eh. Diba? So, parang laging doon papunta. So, might as well maglagay ka ng variant. Napakataas ng percentage ng Uranus para sa Team Falcons, 29.84% ang binibigay na numero ng ating draft predictor. Kung hindi man kaya o kung ilalagay man nila ng roam itong Matilda, mas okay na nga na kumuha sila ng super tank sa XP. Super. Isa lang naman ang super tank. Isa lang naman. Tinitignan na tayo ng masama. When you say super tank sa loob ng MLBB. Uy! Hindi ang super tank na iniisip ko. Yan, hindi rin talaga, no? Pero wow, Hylos going back. And I feel like this will be a roam Hylos. Considering na medyo bubugbugin ka sa XP lane kung ito ang kukunin, no? I think so, yeah. Pwedeng kay Ogwen na nga mapunta tong Hylos na to. But the thing is, this is too crazy. But Omega might reconsider it. Valir from Mingwin. Parang kailangan din kasi nila ng tutunaw at pipigil dito, no? Sa lineup na ito. Or Akari for Cal. Pero kailangan sagutin yung Fanny niya. Hindi pwedeng walang sagutin yung Fanny. Oo nga, yun pa isa. Carry or Claude for Cal. Phovius. Wow, it's going to be Paquito gold lane. And Phovius going to the hands of Luis. It's a roam Angela. Maybe, just maybe, preemptive measure for an Arlot flap. Pwede kasing ganun yung mangyari. Na dahil nga naka-Hylos, yung super tank na responsibilidad ay binigay na nila kay Dad Ogwen. So, pwedeng kumuha ngayon si Flap ng mga Arlot, kaya na-prevent ng Phobius pick mula dito sa Omega. And that makes sana possible preventive din para sa glue ng Falcons. A glue would be so bad sa lang. Yeah, may hirapan sila kung pag sinalpok mo na yun walang counter din. Parang hindi ka naman magkakamali kung maglalapo-lapo ko no? Hindi. Like,
ano mo ba, di ba? Parang might as well. Pero wow, Carmela pa rin. Ang kanilang kukunin. So does that confirm na Ogwin nga ang Hylos na ito, no? Oo. Hylos Ogwin. Tapos nag-double down pa sila ng isang tank or isang set coming in from their XP lane flap. So right now, knowing na nakafani itong si Kyle, early game-wise, they have to make use of it. They have to put those damage dito kay Kyle. Bigyan siya ng isang magandang jungling pattern or jungling path para mabigyan din ng way itong si Super Marco na makapag-space up at makuha yung kanyang farm. For Smart Omega, Ryzen, kailangan lang niyang laruin yung Hirara tulad ng ibang mga junglers dito sa liga. So, siya yung magiging threat over doon sa mga heroes ng Team Falcons. Pero isa ding magandang factor dito ay yung piksana ni Mingwin. Dagdag crowd control pa rin kahit paano. Tsaka parang walang pakiata sa sa late game. Ang game na ito, wala ako nakikita ni isang late game carry, all of which na makikita natin ay parang magpipick by mid game. So I'm expecting a very short game here, baka under 14 ang laro na ito. Yeah, either the Fanny will just go crazy or medyo mas makapagwala din si Ryzen. Like, just take your pick kung sino yung mas makapagkuha ng advantage dito sa early. Sa totoo lang, even at level 4, maraming burst na pwede mangyari. And even more, para naman dito dapat sa Omega. Makakakuha naman si Ryzen ng kanyang purple buff, bagamat ay magagamit niya ang kanyang retry. At least aabot pa rin naman ito sa mga susunod pang laban. As of now, kahit pa sabihin natin na wala masyadong late game ang laro na ito, wala rin naman tayo masyado nakikita na laban in the early parts. Wala pa, nagtatantsahan pa ng mga pwede mangyari unless... Uy! Medyo masakit. Super Marco, mahirap taisin din, of course, the early win at shield trade para dito sa pakito ni Carl. Beautifully calculated mula sa goal laner ng Omega. Doon natin makikita yung yung mastery. Mas okay na, hayaan mo na lang lumapit, go in with your jab or your shield. Regardless, what an outplay coming in from Carl. Hinintay niya Hinintay niya yung cooldown Yung tayo niya dun sa, sa loob ng bush. Dinoble first, shield. Pero na-burst down din naman si Haji dun sa middle lane. Kyle, natusok. Oh, and of course, yung advantage na makuha mo under the tower is not gonna be enough to keep you alive. Ryzen goes down as well. So may palit naman, may trade na nagaganap para sa Falcon. At lalabas na rin ang unang pagong ng larong ito. Ang makakalamang sa ngayon ay Omega with a 400 gold lead. Naging maganda ang kanilang mga sa unang ikot. But sadly, naapitas ang kanilang jungle right before that turtle spawn. Maganda ang naging tusok ni Ogwin doon, sakto-sakto. Oo, sakto yung stun. They were able to get that kill against Smart Omega. Tapos may time pa itong si Kyle na kumuha ng purple buff niya. Ano nangyari kay Kagawad number 1? Okay. Kala ko napagod lang. Napagod lang. Ngayon pa daw siya tumatalon Oo. Ang likot mo kasi. Malikot ka kasi. Siguro lang ang energy ay hanggang game 2 lang muna. Okay. Tapos kapag nanalo ng game 3, tsaka babalik. And for Team Falcons na mukhang chill at pasok naman ang lahat sa MPL Arena sa ngayon, no? Wala tayong nakikita na parang basang-basa sa ulan. Wala pa naman. For now. Safe naman ang ating mga kasama dito sa MPL Arena. Pero on this game number 3, ina-expect natin na magiging mabilis sa mga tagpo. Knowing na Fanny Hirara yung match-up. Pero so far, for the 1 minute and 55 seconds na nagdaan, hindi ganito yung hindi ganito yung in-expect natin Mas more of, mas explosive pa. Ayan na naman yung... Ayan na naman. Ano lang yan, warm up pa lang yan. Lobat na ulit. Okay. Yung parang bateryang binabad mo sa araw. Oo, yung saglit lang gagamit. Magagamit mo lang saglit, tapos wala na ulit. Kailangan kailangan na muna mag-charge, pare. Alam mo na, pahinga ka lang dyan. Tapos kapag natutukan ka ng camera mamaya, parang ganito lang, sapakin mo at islice mo. Welcome back to the Land of Dawn for game number 3. Wala pa naman masyado nangyayari. It's just a 400 gold lead on the side of Omega. Some of the really interesting picks here, obviously, may sagot pa rin naman kahit pa paano. Yung Fanny, the Phobius also is something na hindi na gaanong napaprioritize, pero I feel like still just creates such a big impact, lalo pag tama yung timing.
Oo. And mukhang mauuna sa pwesto ang side ng Team Falcons around this turtle pit. This is the first turtle objective of the game. And mukhang ang Omega ay iba ang binabalak dito. Hinahayaan lang nila na pumesto ang Falcons doon. Bihira to. And of course, maganda din man ng ikot na ginawa ni Kyle. Going over the jungle. Si Ryzen nasa harapan. And the hard card is enough to keep him alive. At nabibigyan naman sila ng confidence to go and keep pushing forward. Omega ngayon ang lumamang sa pagong. And that's the first turtle going to the hands of Omega. At mga agaw pa sila ng mga tore, rather ng mga jungle camps. Pero kikita naman sa tore si Super Marco. Which is interesting kasi kailangan niya ngayon this time. One of the rare games na lugi sa early si Marco. Oo, kailangan niyang humabol doon sa Aray ko po. cold Lone Mingwin almost dying to the hands of Kyle doon sa kanyang Fanny. Pero going back, no, kailangan niya i-maximize yung time na wala yung katapat niya. For Super Marco, malaking bagay na nakakuha siya ng mga energy shields kasi right now, lamang pa rin si Kyle ng around 400 when it comes to gold against Super Marco. Ang hirap pa isipin nun kasi technically, dapat lamang yung Brody dun sa Pakito pero... Ayan na. Yan na, yung flexibility of the Angela hardcard though coming into play. Ogwen getting a hard time surviving. Napabagal siya ng sobra because of the Angela. Natalian na at lahat. Oo, at yan ang ating ultimate gameplay handcam by Infinix GT Verse. Ryzen on this Hirara. Isa sa mga hero na alam nating mapindot din talaga when it comes to assassin gameplay. At very modern ang gameplay nito kasi may mga pa-sliding effects ka na ngayon. Honestly, simplified. Hindi siya pindutan. Sliding and it's very, very simplified. Pero important yung tamang decision making. Yun. Ang hirap kasi sabihin na pag Hirara pindutan, dalawa lang naman yung pipindutin dyan. Oo, may ano kasi, may pagsa-sliding effects din kasi, no? Either pataas, pamaba. Magkaiba pa ng effect yun kasi yung isa, alam ko, may root. Diba? Tapos yung isa, iframe lang din talaga and damage. Pero yun nga yung point eh. Ayan na. Decision making ang kailangan. Si Ogwen, nangangaray. Yep. Ala. Oo. Nilabas ang carpet. It feels like medyo mas less tanky siya compared to what I remember. Oo, and then that's already with items na papunta na ng Dominance Ice, ha? And kadalasan kapag ganyan ang item ng Hylos, alam nating makunat na agad. Oo. Pero sa ngayon nata ay parang siguro may rason kung bakit hindi na natin masyado nakikita. Pero sisimulan na ng Omega ang turtle na ito. Baka makita mamaya with Elegant Gem. Pero for now, palitan muna ng sapakan Luis. Try na babadan ang mga Falcons. Kyle ready to go for their steal. Pero hindi niya matatiming yon in the right way. Medyo bakat niya ang buhay dito ng ibang miyembro ng Falcons na tutulungan naman with the guiding win. Pero for now, it is gonna be another Omega victory in the skirmish. Wow, Team Falcons on the backhand right now. Omega, lamang na ng 1,000 kalahati. Hindi ko in-expect na mapapagana ng Omega ng early game pa lang yung heart guard Angela na ito. Perksiva playing really well on this Angela pick. 2-0 and 3 ha. Perfect KDA so far. Nahihirapan ng nahihirapan maghanap ng targets ang Falcons right now. Kyle, na-outpace pa ni Ryzen sa kanyang damage output. Kasi yung kay Ryzen, basta katabi niya, makapag-skill, may damage na yun. Yung kay Kyle, kailangan pang galawan ng matindi. May elegance sa Hirara. Napaka-elegant, napaka-simplistic lang na movement. At the same time, yung depth niya, like yung decision making niya is very also difficult. So Omega really capitalizing on that. And as of now, we're still looking at Team Falcons waiting for Super Marco to get his power spike. And mukhang nagiging maganda din naman ang laruan dito ni Kyle in terms of trading around the map. Ito naman talaga yung kakayanan ng isang Fanny. Kakaya mong makalusot ng napakabilis around the jungle. And even if na-outpace siya ni Ryzen, napilitan naman mag-vertical. Well, nakita rin yata kasi ni Kyle na may kumable papuntang orange niya. So na-report agad na wala na siyang orange. So, thus, yun nga ang gagawin ni Ryzen. Pero sa gitna, maliligtas lang si Ogwen ng guiding win. Again, Ryzen just able to survive ng ganito katagal. Pabalik pa. Going for round number 2 with a hard guard as well as the knock-off coming in from Phobius. And parang magiging sapat yun to get maybe 1-4. Hahabulin po talaga ni Ryzen yan. Ganon ang tibay, ganon ang confidence na mabibigay talaga sa'yo ng isang Angela. At mukhang hindi na nga nila itutuloy pa dahil nakakita na ng mga ilang miyembro ng Team Falcons. Mid lane naman ang kanilang punteriya. And they will be able to get this turret para sa side ng Omega. At parang ganon lang, biglang lumobo ng 3,000 kalamangan ng barangay at kukunin pa nila ang pagong na ito. Para ka sa atin, hindi na makakontest pa yung Fanny ni Kyle. Yun naman ang hirap din kapag
wala kang purple buff as a Fanny, kailangan mo ng puwersado ka nang ibigay yung mga buff na yon. And Ryzen, yung damage output din niya ay hindi na biro. Imagine, si Ogwen napapauwi niya ng ganon. Si Flap napapauwi niya dahil dun sa combo ng isang Hirara. And now, mag-aabang na naman muli dun sa purple buff. Panibagong adventure dito para sa Omega. Bagong side quest, tanggalan ng buff si Kyle. Parang ginagawa nila ngayon with that turret as well. Makukuha na rin nila ang Torre dito sa baba plus the purple buff away from this Fanny. At mukhang tatakbo na rin patungo sa kanyang sariling purple buff si Ryzen para makasigurado na walang purple si Fanny at least for this cycle of objectives. Although wala pa naman Lord, okay lang yon na walang purple etong Fanny ni Kyle. Pero the moment na napipigilan ka ng kunin sa sarili mong purple, that just means napipigilan ka ng magkaroon ng impact dito sa game na to. Now for this orange buff, pati yun iko-contest pa ng Omega. Flap, nasasaktan doon sa damage ni Ryzen. Double dashes away. Circling eagle kay Mingwin! Oh! Assassination on the Mingwin. Removed from the map. Pero nagkaroon naman ng palitan dito. 1-for-1 so far. Si Luis says, hindi pa ako tapos. Pwede pa tayong go one more play, one more round with the heart guard. And Flicker in na gagamitin alongside the Dark Wave. What a dodge! Sinalo ng lahat. Of course, Falcons gonna be able to survive at least for now. Pero matinding puwersa mula sa Omega. Oo, makakuha din siya ng Torre dito sa gitna, no? And here to go, Perxiva with the power, item power spike. Makakakuha pa ng fleeting time at itutuloy lamang ng Team Falcons sa pagsubok ng pagdepensa against Omega. 20 segundos bago lumabas ang pinakaunang Lord. Makakagawa naman si Kyle ng onting split doon sa bottom. Pero there is Mingwin. Even itong si Luis, Ryzen. May ipit siya mag-isa doon, may heart guard. 2v5? Ilalaban na ngayon! Only shield talaga, and Ryzen just giving so much confidence mula dito sa Angela na to na try na lang i-contest yung kanyang purple pero wala na silang aabutan and ngayon mapapa-atras na lang ang Falcons. Oo, hindi pa rin nakuha ni Kyle ang kanyang purple at saktong-sakto no, magkakaroon na rin ng Lord. Joshi, you told us about this na napaka-importante ng purple para sa Fanny around this Lord objective. Ano ba ang mga repercussions ng walang Fanny purple? Ang hirap isipin kung paano ka contest for this Lord. Kailangan makakuha ka ng isang magandang pwesto na hindi alam ng Smart Omega. Kasi kahit 2 cables lang naman, basta tama yung timing plus sa retry, kaya mo naman labanan yan. But the thing is, for Smart Omega, they know it. Si Luisa magiging anchor, siya yung magiging gate. Pwede lang ng timingan yung paglapag ng Fanny ni Kyle. Mukhang hindi na nga ilalaban. Pero masakit din ito si Aji. Kanina ko pa napapansin yung kanyang mga whiz. Teka lang, si Kyle! Oy, si Kyle, sinubukan na makasilip man lang pero hindi sa kanya binigay yun ng Omega. Sabi nila, huwag kang lalapit dyan. Grabe yung yung box out ni Luis, pati na rin ni Kyle. The moment na nagpakita si Kyle, may dalawang bruskong nagpakita at hindi na nga nakalipad patungo sa Lord area na yon. A 4.5k deficit para sa Team Falcons. At makikita natin na in terms of gold difference ay halos 1,000 kalahati na ang kalamangan ni Ryzen kontra kay Kyle. Layo nung agwat. And honestly, this base siege could be the end of it for Team Falcons. Merong basag na yung Holy Shields doon sa middle lane. Dire-diretso tong Lord na to and they have the firepower to do so. May sustain din sila cause of this Angela. Kung hindi maglilinya yung crowd control ng Falcons para doon sa Hirara or yung clear wave man nila, may hirapan na dumepensa ang Team Falcons dito. Call. Wow. Okay, may konting sagutan na gaganap doon sa taas and it will be a very separate skirmish from the 4v4 with the Lord na mangyari dito sa gitna. Heart guard already active para kay Ryzen. Kyle going for the clear. Medyo napababa niya ang buhay pero may dodge pa rin naman. Lumulubog pa rin si Ryzen and masasagot nila ang fan. Wow! Yun na nga ba ang Dark Wave na kinakatakutan natin especially with a 5v4 scenario. Oo, makakadepensa pa naman kahit papaano ang side ng Team Falcons. Yung bot lane ay hinahanap na rin ng Omega pero ayaw tantanan ng Omega ang mid lane na ito. Another hard guard onto Ryzen. Lalabas na mga minions. Story muna ang kanilang puntirya. Alam nila na lamang sila kaya ipipilit talaga nila ang kanilang advantage. Omega looking like they know what they have. And gusto lang nilang i-clear muna. Wala munang kaasiman na mangyari, at least for now. Nilinis muna, no? Hindi na nila pinilit pa, Joshi. Actually, pilitable eh. Pilitable ba yun? Pilitable Corrales eh. Kaso hindi kinaya. Didisiplina pa din ang Smart Omega. That's a perfect move. Dahil hindi na naman biro
yung kayang gawin ng Falcons. Bakunat pa rin yung dalawang heroes nila, hindi ganun kadali. And Haji, masakit talaga yung damage ng Matilda. Genius One, Divine Glaive. Enough para kalahatiin yung buhay ng Hirara sa isang full stack na first kill ng isang Matilda. Tapos papasok na bigla doon yung Circling Eagle, nandun pa yung kaltok ni Ogwen, pwede pang yung mga basic attack ni Super Marco. So kailangan mag-ingat dito ng Omega. Yeah. And Cal is becoming a really good threat as well para lang sa pag-split. Yung mobility niya, gamit na gamit dito sa Pakito na to. Hindi siya yung magiging priority ng laban, pero talagang nakaka-apekto din siya sa target priority ng Falcons. No, tsaka yung kill threat din talaga ng Flicker double jab or Flicker knockout strike dito kay Super Marco. Especially without any Wind of Nature or any defensives, si Ogun ay bibigyan lamang dito ni Ryzen. Pero mukhang ginagawa lamang ito ng Omega para makapag-set up around this Lord Pit. This is the second Lord of the game. Ang huling Lord ay napunta sa kanilang kamay ng walang contest. In fact, all major objectives ay napunta sa kamay ng Omega for the last 13 minutes of this game. Tapos yung 13 minutes na yun, panis na yung Skype. Nako! Di ko nakita pa si Kyle! Enough pa! Ang hinahanap na opening dito. Kyle, may kasalubong pa siya. Wala nang energy! Wala nang energy! Oh my God, there's no buff and no energy! The flicker play coming in from Cole! 4v5, tanggal si Kyle! Oh my! Lord! Hindi na maglo-Lord! Oh my God, I don't think they Naku, si need Carl! Lord. Carl goes down though. Super Marco still has decent damage. And parang lalaban pa rin sila even under the turret dito. Lulubog at lilitaw. Luis! At may kapalitan pa. Tag team in. Kasama si Luis. Flap goes down. Grabe, tutuloy na ata nila. Base natin itignan ng Omega. Going for the base lock and looks like it is going to be unstoppable here for Omega with their first win of the season. At mapapabagsak ng Omega ang Titans na Falcons, giving them their first loss of the season 18. Nagdidiwang na naman ang barangay. They had it covered. Bawat kanto, bawat eskinita sa barangay, may nag-aabang na tanod, may nag-aabang na bantay. And that is why they got the series. Wonderful performance mula kay Cal dito sa buong serye na to. Oo, bumida talaga, no? Now that I think of it, this series is one of those games or one of those series na babalikan mo bilang masasabi natin na itong rookie na to, na si Cal, sa side ng Smart Omega ay nagpakitang gilas talaga. At hindi basta-basta ang kanilang kinalaban dito. This was Team Falcons, the current second seed of week number 1 entering week number 2. And I think this is the only game for the side of Team Falcons this week. Actually, hindi. May laro pa bukas ang Team Falcons kontra Twisted Minds Philippines. Kaya makikita pa natin sila mag-perform muli. But going back dito sa game number 3 na to, sinubukan ng Falcons mag-funny laban sa Omega. Pero may handang sagot ang barangay. And Luis's Phobius, I mean, ang dami niyang magagandang dark waves sa buong game na to. Ang dami niyang huli na nakuha. Even if maganda yung set na meron ng Falcons, courtesy of that Curse of Blood. Oh. But I think that Hylos isn't that good na i-partner up dito. Wala silang panghawak dun sa Hirara. Nahirapan talaga ang Falcons all throughout this game. Yung mga heart guard pa ni Perksiva dito. Walang namamatay sa Omega. Matindi yung Battle of the Greens natin. It came down to hero plays as well nung bandang dulo na, and you gotta really commend our new players, man. Woo! Amazing. Mamikro ngayon. Mamikro ang Omega. Nakakatuwa silang panoorin. Kaya naman papakinggan na natin ang kanilang mga saloobin. Punta na tayo sa main stage. Super fans, this is indeed a buff barangay. Give it up for Smart Omega! Wow! What a great performance. Boys, congratulations on that win. Napigilan nyo ang reverse sweep na pwede gawin ng Team Falcons. And now, Cal, bilang rookie ng ating team, how are you feeling right now na isang Titan ang napabagsak nyo sa inyong first match win? Masaya po. Ganto ba talaga siya? Ganto ba talaga siya maging masaya? Cal, alam mo, sobrang humanga kami dun sa place mo with that Melissa and Paquito.
Ano ba yung mindset mo coming into this match na sila yung kakaharapin mo pero sobrang tapang mo sa lahat ng mga engages na ginawa mo and your highlight plays? Ano lang po. Sadyang ano lang po, tinapangan ko lang talaga and di ko pinakitang porque rookie ako kaya ko pa rin makipagsabayan sa kanila. May ibubuga ang isang rookie natin, Thea. Kitang-kita naman yun kanina sa Game 1, buy and sell sa harap at during the clash. But let's go to you, Ryzen. You are our match MVP for the series. Ngayon kanina, Game 1, highlight talaga. Meron na namang Ryzenable na play na ginawa. Can you tell us, from what you've seen here sa Telestrator, ano yung thoughts or comms nyo during that na paano naging call na, okay, i-backdoor or maglo-lord ba? What were your thought process? Yung nasa isip ko lang dyan, mahirap na talaga tapusin yung laban kasi yung hero nila pandep talaga. Tapos yung hero namin, yung pandi lang ako. Kaya yun, naisip namin na i-bait na lang yung lord tapos yun, segwayan ko na lang. Parang hindi ako agree sa sinabi niyang funny lang ako dahil pag nakikita natin si Fanny, isa si Ryzen sa mga naiisip talaga nating players. Pero alam mo Ryzen, I wanna ask, no Game 2, di ba ginamit mo si Fredrin, although hindi siya gumana, na-surpresa din kami that you picked that in your draft. Ano ba yung explanation doon or proof ba to na hindi talaga gana ang isang utility sa meta right now? Tingin ko, gagana pa rin yung utility. Siguro mali lang yung yung execution namin. Parang, yun, mali lang talaga yung execution. Pero sa tingin namin, gagana pa rin yung utility. Okay. So parang continue to expect na meron pa rin once in a while na utility yung gagamitan instead of the assassin na expected sa meta ngayon. Pero mabalik ko lang guys, your past match was against TLPH and na pag-usapan kanina with Cap Menguin na parang nagka-buff kayo after nyong harapin yung TLPH. Ano ba yung mga buff na yun? Ano yung mga lessons na dinala nyo during this match? Pag kasi yung kalaban namin yung TL, pag natalo kami, parang pinapanood talaga namin yung laban nila sa amin. Ayun, tapos parang nagigising kami pag tinatalo nila kami. Talaga palang tagagising nila yung mga Titans ng ating mga teams. Pero ngayon, Col, alam ko sobrang focus mo sa nangyari kanina and you're overwhelmed with what happened in the match. Tama na tayo sa mga games na nangyari kanina. Move forward tayo for tomorrow dahil meron pa kayong laro against Aurora. Ano pa bang i-expect namin sa inyo? Hindi ko. Siguro expect nila sa amin na kaya pa rin namin lumaban ng normalan. Okay. And last na guys, what's your message to your very energetic fans na hindi nawalan ng energy all throughout that 3 games? Message ko sa mga kabarangay. Shoutout sa kabarangay and sa mga friends na mga kakampi ko at sa mga tropa ko dyan. Shoutout sa inyo. I love you, guys. Wow! Indeed, above barangay, I love you to daw, sabi ng mga fans nyo from the barangay. And there we have it, Smart Omega, a win for them against Team Falcons. And let's see what happened in that match kasama ang ating mga casters. Casters, Palag Na To. Maraming salamat sa ating mga hosts and of course sa ating game MVP. Walang iba kundi si Ryzen on that Hirara performance. 85% KP pero karamihan ng mga highlights ay hindi lamang pagpatay kundi pag-iwas na rin sa mga crucial na abilities na nagmumula sa Falcons. Yun yung dagdag sa mga Hirara no? Hindi na yung makakapatay ka, makakaiwas ka sa kamatayan. Diba? The way you use your iframes para ma-bait out ng mga resources, we have seen a lot of them. And everything else followed for Smart Omega. Kung hindi man mapatay ni Ryzen sa mga pagpasok niya, nandyan si Cal, nandyan sila Menguin, nandyan itong even si Luis nandyan para sumama siya doon sa pagdadive niya inside the turrets of Team Falcons. And we saw that a couple of times dito sa game na to. Imagine this last sequence, punti ka na si Ryzen, pero nabuhay pa rin siya. Si Luis na yung next. Tapos nung may sanib na ulit ng hard guard, itong si Ryzen, siya na naman ulit. Yeah, I think this last sequence, pinakita lang nito kung bakit kailangan talagang respetuhin pa rin yung Omega because alam mo, pwede pa silang makaganda leche-leche doon sa totoo lang. Actually, pag maganda yung pagpangit yung juggle doon, it's actually a very bad situation. It just goes to show kung gaano kaganda yung yung sync nila right now as a team. Alam mo, gusto kong mag-double down sa sinabi mo dun, Rockhart, dahil
kung makikita natin yung mga HP bar ni Luis at lahat ng mga pumasok, even Mingwin, sa laban na yun ay talagang konting kembot na lang, literal, konting turret shot o sabihin nating madaanan ng Fanny, ng paapyaw lang ay may magagawa ang Team Falcons. But as you said, the juggling was great. In fact, nag-Winter's Crown pa nga si Luis para maiwasan na mamatay siya from that turret shot. And Omega, with that spectacular game number 3, makikita talaga natin na hindi na ito yung Omega na iniisip natin entering this season. This feels like an Omega that actually knows how they win at kung paano sila makakarating doon. Of course, hatid ng kanilang carry na si Ryzen, nahatid na rin ng visa. Yeah, I really want the double down doon sa totoo lang. Because Omega last season, they were literally hoping for a win. Dito, they are taking it. They are taking that win and with conviction. Baga, hindi na tayo lalayo. Dati, ang gulo. Yun na yun eh. Oo. Magulo yung nangyayari, but somehow they found some order through that chaos. But now, nabubuo na yung pagiging systematic ng Omega. Although nandun pa rin yung trades, nandun pa rin yung cross-map plays, pero mas following a system sila, mas disiplinado, mas malinis. And nakita naman natin doon sa series na yun. I mean, hindi biro ang kalaban nila. That's Falcons they took down. That's true. And for Team Falcons, losing out on a point against Omega, mukhang delikado na ang kanilang silver plaque mula sa week number 1. So ngayon ay babalikan natin ang winning calls ng Smart Omega para sa laban na ito. Pakinggan na natin yan sa ating Infinix Mic Check. Pag lumalim na sila, doon tayo kalash pre ha. Pag lumalim. Pre, huwag nyo nga bigyan kahit isang kill. Malaking bagay na yun para sa body party. Okay. Red nila, try natin boys. Dito kal. Aylos, walang pathway. Aylos tayo natin. Ingat. Aylos, tara, walang pathway ito. Tingin bro, din. Let's kill ka. Tingin. Flicker. Ingat sa link. Yung link. Yung flash natin, huwag dikit-dikit ha. Pre, huwag dikit-dikit. Huwag kayo dikit ni Bay. Huwag kayo dikit. Walay tayo. Hey guys, yung link lang kalaban natin dito. Link lang. Wala na yan. Sorry boys. Oy, hindi ko kayo mag-tori. Please ha. Pris na nga, pre. Okay na yan, pris na. Libro. Libro ni coach, pre. Libro ni coach. Pris. Tingin. Tato, may isang kuka pa. Tama ka. Takot, di ka kaya niya. Ay, tingin sa akin, boy. Okay, tara din. Malalim yung mga yan. Pag pumatay na, okay na. Kalma na. Load na tayo, boys. Tara. Okay na, kalma nga. Chill. Out tayo. Boy. Mamatay po. Out nga. Promise. Tingin. 5 seconds. Tore nga. Tore na. Lumalim na sila. Doon tayo kalash pre ha. Oo, yan ang ating ultimate coordination mic check hatid ng Infinix GT Verse. And ito na yung makikita natin mula sa Omega ngayon. Clear communications, alam nila kung anong kailangan nilang gawin. And surely, a matured team about to enter its prime. I was just about to say that na yung mic check nila, may times na nangingibabaw isang boses lang na alam yung mangyayari, ganito yung gagawin nila. Sobrang balance nga to a point na even itong si Luis, may mga comments na tumingin kayo sa akin, sobrang sobrang tinding moment na sure sana mahuhuli niya eh. Yeah. There's really apparent na killer instinct in that last one. Can't wait to see more of this Omega. And that's just been our second match. May laro pa bukas ang mga ilang teams natin. Sa ngayon ay pupunta muna tayo sa ating host. Thank you, casters. It has been a mind-blowing match between Team Falcons and Smart Omega. And here right with me is Ogwen. Grabe pa rin ang smile mo after that match. Alam namin na unfortunate to para sa team nyo. But how are you feeling right now after that match? Is this something that you guys expected? Expect talaga namin na malakas talaga yung Omega. Since talaga threat talaga sila kasi last season sila rin yung tumanggal nung win streak namin. Kaya yun, talagang respeto rin talaga sa kanila. Okay, respeto pa rin para sa Smart Omega. And gusto ko lang din malaman, it has been a hard-fought battle for you guys. Saan nyo ba sa tingin nagkatalo yung team nyo? Decision-making ba? Sa communications? Tingin ko pa lang sa tactics at sa nagkatalo. Kasi especially dun sa Angela Herrera combo nila. Doon kami na-windang parang wala kami sagot dun sa pick nila eh. So, nung time na yun, parang wala kami masyadong magawa. Tsaka, yun.
bigla kaming nagulat dun sa pick nila. Okay, sa strategy rin talaga na ihinanda ng inyong kalaban na Smart Omega. Pero Ogan, hindi pa naman tapos ang week 2 para sa inyo dahil bukas, you're going up against Twisted Minds. Ano ba ang aasahan namin sa inyo in that match? Tingin ko babawi kami sa Twisted. Doon na lang namin yung babawi yung talent namin. Tsaka, yun, supportahan nyo kami. Okay, maraming salamat, Ogwen. At ano naman mensahe mo sa lahat ng sumuporta all the way from the Falcons Nest? Yun, thank you so much sa mga sumuporta sa amin. Tsaka pumunta ng venue, lalo na mabagyo ngayon. Maraming salamat sa inyo. Tsaka ingat kayo palagi. Yun lang. Thank you so much, Ogwen of Team Falcons. At sa lahat ng ating manonood, ating mga super fans, huwag kayong aalis dahil mamaya lamang ay mangyayari ang ating epic rivalry that is between Team Liquid Philippines and Aurora Gaming. Magbabalik ang MPL Philippines Season 18. Power your next side quest with Smart Power All. Kalalaking tao naka-tote bag. Kalalaking tao mo, sir. Ito ang shampoo mo. Bago ka na, sir. Hindi mo ba alam? Iba ang scalp ng mga lalaki. 1.5 times na oilier at mas pausin. 5 times na mas may chance magka-dandruff. Dito ka na sa Clearman. Got scammed buying MLBB diamonds? Don't worry! Joytify is here, top-up partner of MPL. Trusted by millions of gamers. My money-back guarantee ka pa. Kaya gamers say, recharge on Joytify now. Wait, we have another surprise for you. Want to grab 1,000 diamonds and get Mobile Legends skin like him? Log in on Joytify now and get a chance to try Joytify MPL Lucky Spin. What are you waiting for? Try the MPL Lucky Spin on Joytify now. Paano ko kaya sila masusuportahan yan ng mas maayos? Kailangan ko ba magpalit ng strategies? Nagagampanan ko kaya ng maayos ang role ko? Will I be able to meet their expectations? We have to prove them all wrong. Time to win. We continuously enhance our services and steadily expand our destinations. China Airlines believes we can and should do better with an international standard. We safeguard your every flight and look to a sustainable method moving towards an era of green aviation. Together with China Airlines, blossoming in the sky. From local barangay tournaments and neighborhood lineups to the biggest stages in the world, your pathway to glory starts right here. Welcome to MDL PH Season 8, where legends are forged and we are officially breaking limits. It all begins at the grassroots level. Hundreds of aspiring teams enter the open qualifiers in a ruthless single elimination bracket.
Every game is a best of one. One misstep, and you're out. Win, and you keep the dream alive. Next up, qualifier finals. Here, the top open qualifier contenders meet the relegated independent teams from MDLPH Season 7 and our invited female powerhouse rosters. Divided into groups, they battle in a single round robin. Only the top 6 teams will earn their ticket to join the waiting MPL affiliated teams in the main league. Welcome to the main stage, the MDLPH Season 8 regular season. 12 teams clash across a multi-phase gauntlet through the group stage, last chance qualifiers, and play-ins, pushing everyone to break their limits. And here's the game changer. The global ban rule is officially gone. We're reverting to standard draft formats to ensure our PH contenders are fully armed and ready for international combat. The top 6 teams lock in for the playoffs in a high-stakes, single-elimination bracket, with the top 2 regular season teams waiting in the semifinals. With no global ban, teams will bring their absolute strongest comfort picks in BO5 battles, leading to a blockbuster BO7 grand final. The crown isn't all that's at stake. Our champion earns the golden ticket to represent the Philippines on the international stage. This is what it all comes down to, the inaugural Mobile Legends Bang Bang C Championship Tour, MCTC. Our MDLPH champions will face off against the absolute best academy powerhouses from Indonesia and Malaysia, alongside top incubation teams across the Southeast Asia region. This isn't just about regional pride. MCTC is the ultimate gateway to the M8 World Championship. The M8 World Championship, the ultimate stage where the best teams on the Earth collide in the land of dawn. From grassroots dreamers to world champions, the pathway is clear and the challenge is set. Are you ready to break limits? Tune in to MDLPH Season 8. judgment! Witness the power of pure lightning! All that lies below is under my vigil!
Kailangan mong gumawa ng tunog ng Falcon. Ngayon. In 3, 2, 1. Yung ibon. Ay, ibon. Good morning, class. Okay, please take your seat. Please take your seat. Yes, maraming salamat, Haji. Ikaw lang na naman ang umupo sa ating front row. And salamat din sa pag-attend ng classes sa ating mga boys in the back. Ayan. Okay, welcome back. Welcome back sa inyo. Mula sa inyong napakaikling bakasyon. Kumusta naman? Nag-enjoy ba kayo? Nag-enjoy ba? Okay. Good to know. Good to know. Alam nyo, sana nag-prepare kayo kasi ang alam ko, in-inform ko kayo na pagbalik nyo, meron kayong quiz agad. Question number 1. Nasa loob ang balat. Sa loob ang balat? Nasa labas ang laman. Ano yun? Yes, Marco. Pako. Marco, hindi. Sa loob ang laman. Yes, Ogwen. Saging! Hindi, nasa loob naman ang laman ng saging. Balik ka na! Nasa labas ang laman. Ano yun, Haji? Hindi! Nasa loob ang balat. Yung kinakain yung nasa labas. Yung nasa loob. Hindi siya kinakain. Or gulay. Yes, Bert. Bayabas? Hindi. Nasa may balat pa rin ang bayabas sa labas, ah. Nandito siya na. Ayan! Pineapple? Hindi! Mais! Next round tayo, mas mahirap to. Tongue twister naman, okay? Gayahin niyo ako. Kung ano yung sasabihin ko, repeat after me. Kailangan mabilis, kailangan malinaw. Okay? Tatawagin ko kayo isa-isa, ha? Pwede kayo mag-practice pero huwag kayo masyadong malakas ang boses. Okay? Okay? Babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Babae sa bubungan, may babae sa buhok? Can you repeat? I will repeat. Babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Ogwen, go ahead. Babae sa bubong? Haji, dahil lang dyan ka. Okay, go. May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Oh! Ang galing! Sino ang gustong sumunod? Ako! Flap, let's go! May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok! Kyle! May babae sa bubungan, may babae sa buhok! Mali! Pagbigyan na natin. First, Ogwen, Marco, sino ang gusto sumunod? May babae sa bubungan, may buhok. Malapit na. Isa pa. Oh, sige, pagbigyan natin. May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Yun! Ganun lang. Ferds, ikaw na. Iwan mo na yung dalawa. Oh. May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Palakpakan natin. May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Ogwen! May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Okay, Marco, bilang ikaw ang pinakamabagal, kailangan mong gumawa ng tunog ng Falcon. Ngayon, in 3, 2, 1. Yung ibon. Ay, ibon.
Parang kwago yun, pero sige, pagbigyan na natin siya. Matapit nang matapos ang quiz so far, parang nag-aral kayo ha. Gusto ko lang sabihin. Basic. Ang galing nyo. Knowledge lang, ma'am. And feeling ko gusto kong tawagin ang inyong class president para rito. Mr. Owen, please stand up. Mr. Owen, sobrang lapit nyo nang mag-champion last season. Unting-unti na lang talaga. Ano ang babaguhin nyo? Ano ang kailangan nyo gawin this season para mag-champion na kayo? Manalo! Tama! Tama ka! Ngayon, isa-isahin ko na rin kayo kasi lahat kayo ay papasok na ng season 18. Kung meron kayong isang salita na pwedeng gamitin para i-describe ito, ano yon? Haji! Kyle! Grind. Flap! Champion. Birds! Laban. Ogwen! Palag. Super Marco! Pilipinas. Haji! Work hard. Work hard. Dalawa yun. Pero pagbigyan na natin. Okay, thank you so much, class. Pasado naman yata kayo. Class dismissed. Thank you so much. Pitongpot. Pitong... Kayo na naman. Okay, sige. Tara, magsimula na tayo. Ma'am, may quiz ba tayo ngayon? Oo. At may parusa pa sa mga bagsak. Ay, tara na! Ma'am. Oh! Ano ba dito? Close eh. Okay, ma'am. Dalay mo. Bugtong muna tayo. Okay, una. Laging tumatakbo, pero walang paa. Ito! What? Hindi, bubuksan mo lang ang generator pag walang kuryente. Yes, Savero. Car! First letter in Tagalog. O. Oras! Oras! Wow! Grabe! Super okay. Okay, very good, very good. Alright, next round tayo. Isa-isa kayo rito, ha? Kailangan nyo sabihin ng mabilis at malinaw at pagalingan kayo. Ito lang ang sasabihin nyo. 70 puting tupa. Hands, go! 70 puting tupa. Wow! Savero wants to go next. Okay. Pitong puting tupa. Yeah! Okay. King Kong. 70 puting tupa. Wow! Wow! 70 puting tupa. Clear. 70 puting tupa. Class, quiet. Si Super Prince na. Sorry. 70 puting tupa. Yes! Dan. Ay, dan. Ako na. 70 puting tupa. Wow! Super Yoshi! Super Yoshi! Puting. Okay. Pitong puting tupa. Oy! Brusko! Pitongpot. Pitong... Pitong puting tupa. Wow! Okay, Kurt. 70 puting tupa. Yay! Okay, pero medyo seryoso tayo ngayon, class. Dati, tinatawag kayong super fam at kailangan nyo yun bawiin ngayong season 18. Tama? Hindi naman siguro nawala, ma'am. Andyan lang yan. Kailangan lang namin ipakita ulit. Oh, confident. Gusto ko yan. Narinig nyo ba yun, class? Okay. O siya, that's it. Class dismissed. Okay, pero bago kayo umalis, sinong cleaners for today? Susi ni Kuya Simon sinususi sing-sing.
Okay, start na tayo. Sit down, sit down. Alam niyo na dapat yung drill, mabilis lang. Yes. Maria Mailing, ma'am. Opo. Section po. Opo. Wala akong barong, ma'am eh. Pero, Okay lang po. thank you, ma'am. Sorry, ma'am. Kung barong mo. Okay, wala nang hahabol. Kompleto na tayo? Goods na? Alam nyo na dapat yung drill, mabilis lang. Ang dami na namin ginawang ganyan. Alam na namin lahat. Okay, sigurado ka? Sige, subukan natin. Bugtong-bugtong, maliit na bahay, puno ng tao. Ano yun? Bubo. Okay, tama. Mabilis pa rin pala. Eto, next round tayo. Tatawag akong dalawa. Carl, JP, pabilisan kayo rito. Sabihin nyo ah. Sabihin nyo ah. Okay. Sige. Susi ni Kuya Simon, sinusi sa singsing. Sino mauna? Oh, ikaw. Sushi ni Kuya Simon, sinisig. Wala. Carl, ikaw. Susi ni Kuya Simon, sinususi sing-sing. Pinaktis mo, boy! Pinaktis mo eh! Okay naman ah! Isa pa! Bibigyan kita ng second chance. Carl, ikaw. Susi ni Kuya Simon, sinusi sing-sing. At dahil talo ka, alam mo na yung parusa. Kailangan mo sabihin kung ano yung goal ng team mo this season. Isang hinga lang. Okay? Go! Talagang porkit tayo. Q&A naman tayo. Bilang defending champions and back-to-back champions, ano ang pinakamalaking pressure sa inyo ngayong season 18? Sino gusto sumagot? Siguro yung expectations po, ma'am, na every season may kailangan kaming improve. Kahit champions kayo, need nyo pa rin mag-aral. Tama? While you're taking a break from the action, why don't you guys stretch your legs and go right here at the Team Liquid booth just outside of the MPL arena because nandito ang mga merchandise na iniintay nyo. And I'm here with Jericho, one of the community leaders of Team Liquid. Now, Jericho, ano bang nakikita nila sa booth natin? Mga sweaters and jackets and mga jerseys po. Available po yung jacket namin, racing jacket namin is ito po. Then yung mga sweatshirt, white and maroon po. Then yung collab po ng Team Liquid Edition na Cosmos. So from here on, they can check out all these jackets at makikita nila kung ano yung perfect size, kung ano yung perfect design. And of course, pag suot nyo yung Team Liquid jacket, parang nakukuha nyo na yung aura ng mga players nila. And while we're here, Jericho, at this side, nandito rin yung mga jerseys natin, tama? Yes po. Ito po yung jerseys. We have different kinds of jerseys right here. So, kung wala pa kayong ginagawa at iniintay nyo lang ang game break, you can go right here at the Team Liquid booth. But Jericho, at panghuli, pwede ba natin i-invite ang ating mga Cavalries na sundan ang mga pages ninyo? Join the Cavalry, Facebook, Discord, and Messenger. So make sure if you're here at the MPL Arena and you're just tumatambay, come visit the Team Liquid booth right here outside of the MPL Arena. Ayun, balik na tayo sa aksyon. Palag na to. Base toy. Ito lang sa settings. Yun nga pala guys, sa may mga pasok ngayon tsaka pupunta ng MPL venue, ingat po kayo guys kasi malakas yung ulan. Bait-baitan ah! Sarap ko pala. Bait talaga ako, baliw. Malakas yung malakas yung bagyo eh. Invite. Ay, pa-invite ako. Low. Mic check. Sino kaya mananalo? Si Bitoy o Tito? Sino? Malamang kay ako dyan. Alam mo na yung laban ah. Alam mo na Oo. yung laban. Kanino? Ay, hindi kay ako dun. Kay Bitoy ka? Kay Toy Isbit ako dun. Legit lang Ako rin Alam ko na yung alam ko na yung sinasabi mo, Pangs eh. Alam ko na yung labanan dun, pre. Ito na nga ba yung sinasabi ko eh. Ito yung pinakamahirap na part eh. Sa mga naapektuhan ng ulan guys, ingat kayo dyan. Pati sa mga pupunta ngayon sa venue. Sana mag-enjoy kayo at makauwi ng ligtas guys. Buti na lang guys, nakarating kami ng safe. Buti na lang nakahabol kami dito sa venue guys. Sobrang lakas ng ulan. May bagyo ata ngayon guys eh. Guys, mag-iingat kayo sa mga balak pumunta sa games today. Sana kayo din, safe din kayo. Mag-iingat kayo, prioritize nyo yung safety nyo.
Wait lang guys, ayusin ko muna itong relo ko. If hindi nyo kaya pumunta, manood na lang kayo sa bahay nyo. Kamusta kayo guys? Kawawa naman yung mga prinsesa ko. Ingat kayo palagi ah. May bagyo ngayon. Mga baby cakes ko dyan, mga prinsesa ko. Ayoko na nababasa kayo. Bye guys. Lord, wag yung mga prinsesa ko, Lord. Kahit ako na lang. Sana ingat kayo guys, ingat. Pala ka ba? Handa sa laban, sanda ka sa aking kamay. Watch me my click, maybe fire in the eyes. Yeah, I walk with my head held high. Ano ba yung takot kung tere ang aking gabay? Ako ang kabuhay.
pinakamalakang malalakas. At kasabay ng pagpasok ng panibagong season, ang mas pinaginding daan patungo sa Epic World Championship. Epic rivalry. Para sa akin, parang Friendly competition na to be written in history. TLPH versus Aurora. Epic rivalry, siguro unpredictable. Parang Naruto versus Sasuke na parang laban na walang ending. I guess for me, yung rivalry talaga between Edward and Sanford yung una kong maiisip. Whenever it's epic rivalry, although I know things are a bit different now. Siguro kung sa MLBB, clash of disciplines talaga eh. Chaotic playstyle, yung willing mag-adjust at saka mag-adapt. Siguro Sanford versus Nats. Siguro magandang mapanood yun. A veteran versus someone homecoming. Kung nasa previous patch tayo, I would have went for Nats versus Sanford. But considering now things are different, I would go for Coil and Carl TZ. pag naisip ko yung Nats tsaka Coil, naisip ko aggressive sila na player and very mechanically talented silang players. Interesting naman since new faces sila and makakapag-rise ba kami sa occasion or hindi with them, dun siguro maano yung rivalry. Siyempre, obvious naman yung advantage ko sa kanila yung experience ko and yung mga kampi ko. Our advantage siguro since dalawa yung bago, so may bago, playstyle or kung dynamics ng team kasi dalawa yung napalitan. So, epic rivalry for me is epic yung mangyayari which is yung clash, yung drafting pa lang. Para sa akin, siya, absolute cinema na game and laging close fight din. Sobrang daming teams na lumakas din talaga kaya abangan ko muna kung deserve namin matawag na rivalry dito. Kasi lahat naman is threat dito and yung TLPH is champion last season so I'll treat them as a rival kasi kung ano yung achieve nila last season yun naman yung gusto naming makuha. Si Nats, ayun, matagal ko rin siya naging rival nung bago siya umalis ng Pinas. Masaya lang din na makakalaban ko siya ulit, pero ayun, ibang team na siya. Gagalingan ko kasi ako na yung may title na kalaban si Sanford ngayon. Gagalingan ko na sobra. Yung tingin ko sa kanila, parehas silang mechanically gifted. Nakita naman natin kay Coil nung MSC, tapos si Nats, tagal na rin naman niya na napatunayan nung nasa Pinas pa siya na magaling rin talaga siya. Hindi naman ako masyadong parang feel na natakot ako sa kanila. Bilang sila talaga yung mga naging champions for a long time na. So, I have really huge respect of them. Advantage ko siguro, yung chemistry namin is medyo buo na kumpara sa kanila na new team, pero it doesn't mean na lalampasuin namin sila. So, kailangan pa rin namin maganda sa kanila. Advantage namin sa kanila, kami, younglings, kumbaga. So, kami yung may parang potential to be the greatest in the future. Mas TLPH yung laban this time around. TLPH ang pinag-uusapan natin dito. Nagaling na sa multiple titles ng MPL, multiple international titles. The OGs. OGs pa din. Dito sa epic rivalry na to, I'm gonna go with the veterans. Abangan mo tong match na to. Abangan nyo yung laban na to. What an ender for that video and what an ender para sa ating araw na ito for the Superfan Saturday, our epic rivalry between Team Liquid Philippines and Aurora Gaming. Kami ang inyong mga kasama. Nga pala kasama dito si Rockhart at si Joshi Cakes para hatid sa inyong aksyon. This is the final series of our Superfan Saturday. Ganda nung edit nun. Ang ganda. On point. Grabe. I did not expect that ending, pero ang ganda ng buong video na yun. Oo, alam mo naman, yung mga tropa natin ay nagkaroon ng exposure at ang higit sa lahat nalabas yung mga gusto nating i-point out sa laban na ito. It's gonna be a rebuilding as well or a reimagining of the epic rivalry na lagi na nating nakikita. Sanay tayo that it's Edward versus Sanford, but this time it's gonna be Nats versus Carl TZ. Actually, no, sorry. Nats versus Sanford. At para naman sa ating jungle, it's gonna be Coil versus Carl TZ. Yeah, and that's one of the core principles of that is, alam mo yung pag pinapalitan mo yung isang barko ng mga parte habang tumatagal. Oo. Gaano katagal, ilang kailangan mong palitan para masabing yun pa rin yung parehong barko na nakilala mo dati. And I think this is where you kind of prove na iba yung itsura namin, iba yung composition namin, pero kami pa rin to. Parang understatement na yung rebuilding Kasi parang rebirth na to na matagal naman na yung naging rivalry ng Nats at Sanford. Matagal na rin silang nagtatapat way back the past seasons of MPL. Pero kung yung bagong chapter kasi nito, yung Coil versus Carl, we have
minimal amounts of data na nagtapat si Coil at si Carl sa MPL. Pero this time kasi with what Coil proved to us during the MSC and what Carl faced off during the MSC, parang si Carl pa yung nahihirapan na mag-adjust na meta. Pero pinakita na ng Team Liquid Philippines out of those games na nadaanan nila bago dumating tong araw na to. And andun nakakasabay na at alam na nila kung ano yung nangyayari ngayon sa MLBB. And that's a scary part, no? We're looking at a Team Liquid Philippines na naka-adjust na sa loob ng ating meta. And ito ata yung naging kahinaan nila during the international stage. We can openly say now na para bang hindi sila nakasabay. That was a 0-4 run in their international stint. But right now, in our local league, currently number 3 sila sa loob ng ating liga. Nakikita natin na dahan-dahan na nilang napupuntahan kung ano yung itsura nila noong season 17. There are many different theories on how they will perform this season. I think napatunayan naman TLPH na we're almost there. We're almost there back to that form. And for Aurora naman, obviously it's been rebuilding from day one. Definitely. I feel like ang daming familiar faces. Lahat sila halos veteran experience. Pero how do those 5 people actually mesh together? How will they execute together? That's the biggest question for this one. Kung tutuusin din kasi for Aurora Philippines, unang nakalaban nila yung Onyx Philippines na 2-0 sila ng dominating sobra. And yung next naman is TNC. I believe that was a 2-1 in favor of TNC. So hindi pa natin nakikita kung wala na ba yung jitters ng pagbabalik ni Coil at ni Nats dito sa Pilipinas. Kasi so far, sa 2 series na nagdaan for Aurora, nahihirapan pang sumabay Nasaan na yung Nats Entertainment? Oo, yun nga Parang kung huling Nats performance ang ating maaalala sa loob ng ating liga, you'd always think of explosive plays, game-winning plays. Yung mga tinatawag nga nilang Nats Entertainment talaga na bukod sa pagiging makunat, may mga damage type na explainers din tayo naaabangan mula sa taong ito. Meanwhile, for Coil, on the other hand, ito yung isa sa mga archetype na paborito kong tignan Mga batang jungler na ngayon ang lalabanan ay yung one of the best, if not the best of the best in the game. Yeah, Coil on day 1 is already a threat. I mean, sobrang iconic nga nung pasok nila, nung intro nila, ang tapatan nila with James Banks before, right? On his debut day. And I feel like he also just showed that nung performance niya. And yun lang inaabangan ko na Coil na bumalik, honestly. Tsaka sakto pa na yung mga heroes like the Nolan and the Hirara, we've seen Coil perform that during the MSC and almost spotless, almost flawless na yung nangyari na pinakita niyang performance up against the GOAT, up against Carl TZ. Kailangan niyang mapakita o mailabas yung tunay niyang lakas. That's true. And malaking challenge yan para kay Nats and Coily. And of course, a big challenge as well on the side of Sanford and Carl TZ to of course show everyone kung bakit nga ba sila ang veteran. Bago minute ang ating labanan sa sering ito, ay puntahan muna natin ang ating mga hosts. It's another day and another game to add to our series, to the epic rivalry, or should I say, rebuild. At nandito ko ngayon sa loob ng dugout ng Team Liquid Philippines with their XP laner, Sanford. Ngayon, Sanford, syempre mamaya seryosong aksyon. Pero ngayon, parang pwedeng manghula muna tayo sa charot cards. Ngayon, meron ka bang katanungan, Sanford, na masasagot ng barahan natin? Ano ba yung tanong ko? Anong gagamitin kong hero? Parang ang hirap naman lumabas sa card. Anong gagamitin mong hero? Sige, bumunot ka ng isa. Isa muna. Isa. Sabi ng una mong hero, parang mahirap i-interpret. Pero parang siguro nagamit ng Omega to kanina, pero parang hindi gumana, kaya nagbabay. Siguro? Siguro. So, yan ang una nating card. Ngayon sa pangalawa. Ito. Ayan. For your second card, alam mo, sabi, interpret ko daw tong card. Kaso hindi ko alam kung anong ibig sabihin nito Ikaw na, Sanford, mag-interpret. Anong ibig sabihin nito Ano ba? No words needed? Ganun na lang. Yun na. No comment. Parang si Carl, wala ka nang sasabihin. And last, your card. Yes, sa una tayo. Sa una tayo. Nako. Napanood mo ba yung match kanina ng Omega versus Falcons? Tulog ako pero opo. Tulog ka, pero sasabihin ko sa'yo na paaray doon si Daddy Ogwen kanina. Aray! So ngayon mangyayari kaya,
ang nangyari dito sa charot cards natin? Makakakuha kaya siya ng XP na ginamit ng Omega? O mapapaaray kaya siya katulad ni Daddy Ogen? Malalaman natin yan in a little while. Ngayon, Odin, ano bang nangyayari dyan sa other side with the Aurora Gaming? Odin, anong ganap dyan? Mukhang meron din akong kaharap dito na makakatapat ni Sanford sa XP lane. Right here with me is Nats. Nats, ikaw ba ay handa nang malaman ang inyong kapalaran ngayong araw gamit ang aking charot card? Handang-handa na. Handang-handa na at ngayon, ano ang katanungan na gusto mong masagot ng ating mga charot cards? Una, naswertehin ba kami? Suswertehin. Teka lang, i-shuffle muna natin. Parang na-e-excite si Nats kung siya ba ay suswertehin. At ngayon na ilalatag ko ang ating mga baraha. Nats, pumili ka ng unang baraha. Huwag mong titingnan. Ako ang magre-reveal. Suswertehin ba kayo ngayon? Sa aking nakikita sa ating charot card, mukhang masaya ang ating mga players. Si Savero bilang gold laner at si Brusco bilang roamer. So ang swerte ay maaaring nasa kamay ni Domenkite at ni Light na nawawala. Paano kayo suswertehin nawawala si Light? Ngayon, pumili ka ng ikalawang baraha para malaman ang iyong swerte. Nako! Ito ang inyong kalaban na nagkakamay. Parang medyo kailangan nyo magkapit kamay para makuha ang swerte laban sa Team Liquid. And last but not the least, tingnan natin, baka ito na ang makakasagot para makuha nyo ang inyong swerte. Ah! Nats! Kakaiba ka talagang pumili at mga kalaban nyo talaga ang iyong nakukuha. Nats, anong masasabi mo dito? Parang ang hirap i-interpret kung siswertehin kayo kasi tinatawanan ka ni Carl TZ. Sa ganyang image, parang parang feel ko sinasabi ni Carl, mananalo kami, masaya siya. Masaya siya. Huwag mo namang gawing malas yung team nyo. Sinasabi lang niya yun. Feel mo lang. Pero paalala lamang na itong mga charot cards na ito ay pawang mga gabay lamang at nasa inyong mga kamay pa rin kung talagang kayo'y suswertehin. Let's see kung nasa kamay mo rin, Nats, bilang XP lane. Ano ba sa tingin mo ang ilalabas mo dito sa match na to against Sanford? Marami, pero hanggang dun lang. Hanggang dun lang muna. Marami daw siyang ipapakita Sanford, hindi ganito lamang. Kaya naman tingnan na natin kung ano ang mangyayari sa loob ng Land of Dawn. This is the epic rivalry between Aurora Gaming and Team Liquid Philippines. Maraming salamat sa ating mga hosts at mukhang nandyan na nga ang fortune ng ating mga manlalaro para sa ating epic rivalry. Another best of 3 to end our Super Fan Saturday. At bukod sa mga superstition at sa mga swerte at malas, may mga kailangan talagang gawing tama ng ating mga manlalaro sa pagpasok ng serye nito. Sisilipin na natin yan sa ating Infinix GT-verse Keys to Victory. Unang-una sa lahat, para sa side ng Team Liquid Philippines, full charge Stampede. Give them no time to set up. Alam naman natin na nag-excel ang side ng Aurora Gaming sa mga fundamentals na pinapakita and even yung mga basics ni Coach Master the Basics. So for Team Liquid, kailangan unahan nila sa lahat ng bagay ang Aurora. For Aurora naman, they have to activate Nats Entertainment in draft and in-game. Bigyan siya ng mga heroes na binigyang kulay na rin ni Nats all throughout his MPL career and hindi lang sa draft, even in-game. Kailangan niya maging proactive enough dahil hindi biro ang kanyang katapat na si Sanford. For both of the teams, play around your XP laner rotations. We saw Team Liquid Philippines pull off a Carmela and an Atlas, both setter tanks bilang kanilang XP laners. Kailangan ma-match yon ng Aurora Gaming Philippines para mabigyan tayo ng isang magandang laban dito sa Epic Rivalry. Oo, at makikita natin sa Epic Rivalry na to na rebuilt na nga with new players and new names in the system. Mamamana rin kaya ang competitiveness na nakita natin for the past few seasons with the names na nabanggit natin kanina. Malalaman natin yan maya-maya lamang. But we've seen 6 games so far. Rockheart, inayin na ba natin? Tuloy nyo na. Dito na tayo. Ako masasabi ko lang, sabi ni Renmar kanina, sweep day. Oo. Pero na-counter ng kanilang play-by-play. Totoo. Dalawang 3 games na ang nakikita natin. Masyadong malakas ang Brigikers.
Well, tignan natin kung mabibreak na ba para dito sa ating pinakauling serye. Total, ginagabi na rin ang ating mga tropa. Magsisimula na ang ating epic rivalry. Once again, it's Team Liquid Philippines and Aurora Gaming. I-welcome na natin ang ating mga manlalaro. This is the epic rivalry, the star match of the day brought to you by Smart. This is Team Liquid Philippines. In the EXP lane, Clear Legend Sanford! Carl TZ! Daddy JP! Deadly Teddy! JP coming through every time. Team Liquid Philippines! Greatest squad to ever do it, legends in the making. Into the light and looking to shine bright, Aurora Gaming Philippine in the EXP Nats! Honor in the soul, every step we're taking for the light. Night may fall, but the spark stays bright. Guided by the stories of those who fought right. Home in our hearts is an endless light. We move as one. And Doming! Remember, Aurora, shining for the place we came from. Carry every heartbeat like a war. Aurora Gaming Philippines! Till the lights go numb. Aurora, standing where the Our head marshal, Wilbert! For Team Liquid, Coach Aeon. For Aurora, Coach Master the Basics. The stars align for the epic rivalry. MPL super fans, stand up and make some noise! Standing with a 50% win rate so far, number 3 sa loob ng ating liga. Naghahanap sila ng paraan na makaangat muli sa pinakatuktok. I-welcome na natin ang Team Liquid Philippines. Our Team Liquid Philippines is all about getting that consistency back, getting to that form where they almost completely swept the season. And I wonder if they can start from somewhere here. And against Aurora Gaming, sa ngayon ay naghahanap pa rin ng paraan para manalo. Mahihirapan nata sila na tapatan ng Team Liquid Philippines, pero patuloy pa rin pumupuso ang mga Auroras na ito ang kanilang maging unang panalo sa Season 18. They may have lost 2 series in a row, but this time, proving na kaya nilang talunin ang Team Liquid Philippines, ang reigning champions ng MPL Philippines. It's a perfect time to bring back the light to Aurora. At imaginein mo yung energy shift. The moment na makuha nga ng Aurora Gaming ang pagkapanalo kontra Team Liquid Philippines, ito siguro yung inihintay nilang signal na bumangon muli matapos ang dalawang pagkatalo. But again, that is easier said than done. Ang kalaban mo dito ay Team Liquid Philippines, still the defending champions of MPL. You really have to start somewhere though, and I think if you can do this against the LPH, you know what, if you're Aurora, you definitely are on the right spot or right trajectory. Oo. This is something na kailangan talaga nilang laruin. Again, the epic rivalry is about to ensue. Pero bago magsimula ang ating laban na ito, ay balikan muna natin ang Smart 5G Paint Test. Wait lang, ayos lang set. Scaling to scaling. Trinity lang, Trinity.
Guys, pinapascale ko lang yung buhok ko, wag niyo ako i-judge. Sabi ni Carl, Master Assassin ako. So yun guys, Aurora kalaban today, gagalingan namin. Master UT din si si Carl eh. Pinakamalakas mag-UT. Mainit pa to si Coil, galing MSC guys, kaya kailangan ko lang. Assassin God, Coil guys. The UT man. Yun, may iba ako skin. Daming fans ngayon ah. Weekend. Saan? Gio. Ay, walang skin na ano. Guys, talonin ko lang si Sanjo, Beyond Sele. Weekend. Outstar. Outlaw. Alam mo, medyo nabitin ako sa pagkanta ni Coito na. Yan ang ating Smart 5G ping test ensuring the tournament integrity of this epic rivalry between Team Liquid Philippines and Aurora Gaming. Ito yung nakakatuwa eh. Si Carl, hindi naman na-share. Ano bang naging resulta ng 1v1 na yun? Siguro mamaya malalaman natin. Pero sa ngayon, Team Liquid Philippines ay kukunin ang blue side with the broken walls. Wow, a very big surprise. I really will know. Gusto kong malaman din yun. Pero another thing I wanna know, parang kanina pa na-bring up yung utility. May mga nangyayari ba sa scrims dito na hindi Meron natin ba? alam? Meron bang bagong patch? Kasi nagkaroon ng patch sa MLBB na buff yung Obsidia, buff yung Hayabusa, nerfed yung Hanzo na tank build. Tama lang. Tama lang. Tama lang yun. Sorry, may galit kasi ako. Sige, tuloy mo na yung analysis mo. Kaso, hindi pa nga nagagamit ni Carl. Binan lang sa kanya isang beses, ni-nerf na agad eh. Tapos ni-nerf din yung Atlas. But then, pinakita na ng side ng Team Liquid how to win with that Atlas XP. But for Coil, sinabi niya dito, ito literal, sinabi niya talaga, kailangan ko po talagang patunayan sa sarili ko kasi alam ko na mas malaki pa ang ma-improve ko dito. Kaya kaya kong mag-champion dito sa Pilipinas, hindi lang sa ibang bansa. And that feels like more of a promise rather than it is a declaration. Kadalasan may mga manlalaro tayo na magsasalita ng mga ganito dahil gusto lang nilang sabihin. Pero the way that Coil said it, parang pangako eh. Mararamdaman natin yan sa laro mamaya kung yun nga ba talaga, kung may conviction ba yung pangako na yun. No, si Coil pa naman, man of action pa naman yan. Oo, man of action pa naman. If you know, you know. Pero man of action yan, tol, pag sinabi niyan. Ako, maniniwala na ako. Oo, rin eh. Pero sure ako kayang pigilan ni Wilbert yan. Ayaw. Kaya. Sure ball. Sure ball ako dyan. Sure ball yan. Pag di napigilan ni Wilbert, iba ang lakas ni Coil. Oo. Pakiramdam ko ang chance na lang yan kung siguro may mag-screen tapos kung pumick and roll bigla. Pumick and roll. But jokes aside, medyo ang ating tapatan dito sa loob ng ating jungle ay isa rin sa mga inaabangan talaga natin. It's Carl TZ, already the GOAT of this game, the GOAT of MPL and MLBB in general. Kompleto na, MDL na lang kulang. Pwede niyang iramin yung kay Daddy JP. Pero ang tapatan ng dalawang ito yung inaabangan natin kasi new gen si Coil. Bagong pangalan, the next K-Star. Kontra dito kay Carl TZ. But then again, looking at the stats, I mean, lamon. Kill participation-wise, sobrang layo. Kill participation, maybe tabla sila, but the other stats say Carl TZ wins those. And nakita naman na natin yung sinabi na rin ni Carl na hindi na siya magsasalita. Gagawin na lang niya. And we've seen him perform. Yung paglalaro niya doon sa mga nakaraang series na nilahukan ng Team Liquid Philippines, men, eto na. Yung, sige parang doubt me again. Yun na yung gustong sabihin ng mga galaw niya eh. Oo, mararamdaman talaga natin yan yung mga mensahe sa interviews, sa mga videos ay nagre-reflect sa performance ng ating mga manlalaro as we enter game number 1. Once again, it's blue side for Team Liquid Philippines. Kaya naman ang tatanggalin na nila ang surprisingly, sila ang magtatanggal ng Melissa. Yeah, the Melissa, obviously, we've seen this all day. I feel like you cannot give it away for free. If ever may pamimigay man ng Melissa, most likely is pag hindi siya naban sa Red 3. That's true. Totoo lang. Pero for now, permalak yan sa ngayon. So pwede magban ng Barat sa Aurora. Pwede sila magban ng Atlas. Pwede sila magban ng Pakito. Pero yung Hirara kasi parang, ayan, yung Atlas. Okay, so yung Hirara ay nakalaylay sa Team Liquid Philippines. They might get that. Or, well, mas gusto ko pa rin yung first pick Hirara kaysa first pick Pakito. Oo. Pero preference pa rin ng Team Liquid Philippines if ever, no? And kung mag-Beleric sila dito, medyo delikado. Nakita na natin kung anong epekto nun. Pero mukhang Pakito muna ang kanilang kukunin. Isa sa mga pinakamalakas na tri-flex sa loob ng ating laro sa ngayon. And in this matchup, specifically, relatively flexible. I think Teddy should start using gold laners like this. I think that will really add to the arsenal even more.
And I think that's one of the key facts na kailangan mo ting sagutin is kailangan pag kumuha ka ng pakito, pinigay mo Hiraka, kailangan maganda sagot mo. Totoo. And with that Uranus pickup, meron na agad espasyo aside ng Aurora Gaming. Last 2 picks here for Team Liquid Philippines para sa ating first picking phase. Nag-belly Valen bigla, no? Para wala na pang counter dun sa belly, kunin na yung Valen. Tapos flex pa rin kung saan mo ilalagay yung Beleric. Pero pwede namang mag-Esme, tapos Novaria, yung mga ganong klaseng... actually may Barats pa pala na open. Pero counter na kasi yung Uranus sa Barats. So there goes the... Wow! Ruby Eudora! Bago bago. Lumalabas na ulit yung Ruby after week 1 na medyo hindi natin nakikita pero lumalabas sa banning phase. Ngayon ay nakakalusot na. Last pick here para sa side ng Aurora Gaming para sa Red 3. In fairness, it has been winning simula nung, I think, 2 games ago. A few games ago, we saw this, and I think it's been very efficient. I'm pretty sure sa scrims nakita natin yan. And I feel like mataas yung usage ng Eudora here, and higher, tumataas lalo yung kill potential ng Pakito dahil doon. This could be either a Brody or a Marcel. Tulad ng nakikita nyo sa ating carousel ng AI Draft Predictor. Pwede rin yung Beleric, kasi nga naman may Eudora na ang side ng Team Liquid Philippines. Good ano pa din naman yun, good anchor. Pero it would reveal na nga yung XP. But then, there's a Brody priority para sa Aurora. If ever man nagawing gold lane to Pakito, at least stable yung counter ng Aurora o yung katapat doon sa gold lane. That's true. And with that, ay pwede nang karnihin kung sakali ng Aurora ang natitirang gold lane options para mapilitan na actually, feeling ko Carl Daisy na to based sa mga last games ng Team Liquid Philippines, most likely, Carl Hero na tong Pakito. So, worth it na iban yung mga Claude and Clint dito para sa side ng Aurora para wala na maging katapat ang Brody doon sa gold lane. Pero kung magbaban ka ng gold lane dito, isa lang, I suggest. Kasi yung isa baka gold lane Pakito naman na talaga to So magtanggal ka na lang tulad niya ng Beleric na hindi naman nila planong kunin at all. So tatanggalin to ng Aurora. Now for Team Liquid Philippines, heroes like Novaria, Lilia, yan yung mga maaaring tanggalin kasi wala pang mid lane ng Aurora. Despite the Claude being overused as an MMR hero, we all know that. I feel like it is still a very good pick in this specific lineup para sa TLPH. No, and you cannot question something that works. Kumbaga, kahit ba boring talagang tignan sa ngayon, kung gumagana kasi siya, yun ang talagang pupuntahan. At maraming salamat sa balita, by the way, doon sa mga Kita ko yun. Nasa audience natin ngayon. And as of now, we are looking at the final few bans coming in from the side of Aurora Gaming. Mukhang roam na talaga ang tinitiran nila dito. No? Wala pa kasing roamer ang side ng TLPH. But knowing Daddy JP, parang pwede pa kasing maggatot-gata na lang to Kaya nga, sobrang easy answer. No? Pero Kadja yung tatanggalin nila, maybe ang idea is kumuha sila ng Eudora. So kailangan nila ng someone na kukombo dun sa Eudora. And Kadja is a good option for that. Pero open pa yung mga Minotaur. Could be a hero for JP. So, bukod kay Perxiva na gumamit nun kanina, siya pa lang yung gumagamit ng Minotaur. So, mataas yung chance na kunin to ng Team Liquid. But again, we're talking about the ban. Novaria is still a bannable hero for Team Liquid Philippines. Actually, ayun, Ayun na Novaria. And now, the mid lane option. Pwede pa nating makita ang mga, I guess, in terms of UWE pickups, Cecilion could be an option here. Dahil si UWE na lang ata yung bukod tanging nagsisicilion as of now sa loob ng ating liga na effective para sa side ng Aurora. Yeah, sobrang limited din ang long-range mages para dito. Most likely, Valentina nga yung parang hinahoveran ng most of our mid laners ngayon, no? Kaso, nagmatilda bigla. Pwede rin. Nakita natin gano'ng ka-effective ang Mathilda mid from last series. Makate yung damage output. Naka-Divine Glaive. Naka-Divine Glaive Genius Wand. First item, hindi na nagka-Flash of the Oasis. Pero in a world full of utility supports on the mid lane, UWE will still choose the Jushin. Classic lang. I like that they're not overthinking it. Again, one of the most comfortable heroes para kay UWE mula pa nung ilang seasons ang nakalipas. Tsaka pero mga nakakatakot dito kahit mag-purify yung Zushin, hindi pa rin kasi maliligtas talaga sa overwhelming damage na mayroon dito on Team Liquid Philippines. So, kailangan maging maingat if you are UWE in this game. And
hopefully no, ay maging maganda naman ang spacing. Meron naman kasing Uranus on the side of Aurora. Now Team Liquid Philippines to round up the draft. Dito na natin malalaman kung saan mapupunta ang pakito nito. Minoklod. Pwedeng magkasunod na. Clint. Ang pinili ni Teddy for the gold lane. Minotaur for JP. Gatot Catcha. Marcel. Actually, open pala yung Marcel. So, okay. So, Marcel for JP. Magandang addition doon sa panggugulo sa jungle. Good pick. Now for Aurora, wala pa silang roamer by now. Pwedeng magbatilda bigla sila. That's true. Batilda's very good. I think historically, Cho has also been very disruptive laban sa mga Marcel. Don't mind it here. We'll also have to force a Purify pag napick mo yan. It also might be an Angela if ever. Dahil marami nang pwedeng sakyan yung Angela dito. At nakita na rin natin mula kay Perks. Kung ginawa ni Baby JP, pwede mo namang gamitin. Kontra naman kay Daddy JP. Tama din. At medyo matagal na rin natin hindi nakikita pero sila ang magmi-Minotaur sa game na ito. And with the drafts all said and done para sa game number 1, mukhang isa rin to sa mga games na wala pa masyadong paki ang mga tao sa late game. Actually, dahil hindi nga, instead of a Claude, ay kumuha agad si Teddy ng kanyang Clint. So sabayan on the early, dun sa mid parts of the game, may kipagsabayan din ng Team Com. I'm actually worried about Carl Taz's Pakito dito sa game na to kasi there might be a point in time whereas hindi na siya makakalapit sa jungle, hindi na siya makakalapit sa objective, sa Lord fight. This is a Minotaur and a Uranus, a front line for Aurora, and even the Joshin, kaya nilang mag-dive. Well, dito na natin malalaman sa game number 1 of our epic rivalry, the final best of 3 para sa ating Superfan Saturday ng week number 2. Na nakakita na tayo ng dalawang serye that went all the way to game number 3. Tingnan natin kung itong ating epic rivalry, sulitin na rin ang ticket ng ating mga tropa pips na nandito ngayon sa MPL Arena. Hopefully, kayo po na nanonood ng MPL ngayon ay dry and safe kung nasaan man kayo. At kung kailangan nyo ng entertainment o pampalipas ng oras, nandito lang naman tayo. Epic rivalry is about to start. So far, I would say that we are not gonna see a lot of scaling. Mostly ang scaling na gusto dito mangyari is on the side of Aurora. They want to be able to build up itong si Domeng on the Brody. It should be a really strong pick. Pero of course, that's gonna take a while. Ooh. Majority of the TLPH lineup though wants to fight early. Pero mapapasama pa yata sila. If they do, good pressure coming in for Aurora. Oo, wow. Napakatapang talaga ni Sanjay doon. Most mid laners would use the flicker immediately kapag bumaba na ng ganong kababa ang kanyang life. But I guess, memorize na niya kung ano yung damage ng Sushin. Oo, tsaka yung Platinum Snap ni JP, sumakto rin yung shields na bigay. So kahit paano ay nabuli man ng mga first minute, etong TLPH ay medyo makakabawi pa naman. Pero on that XP lane, di sila tumitigil ng ng trade-off ng pokes. Oo, at mukhang nakakalamang na si Domeng sa kanyang laning phase kontra dito sa Clint at kinailangan na nga umuwi ni Teddy para makapag-regen bago bumalik doon sa lane. So far nakikita natin na nakakalamang ang Aurora at least in the gold lane dahil sa mga micro plays. But right now still, no aggressive maneuvers para sa parehas na kupunan. Nagpa-farm lang talaga sila. Literally farming, and I think that's definitely gonna be favoring or actually both laners, no? You kind of forget how scary a Clint can actually be, especially around mga 5-minute or 8-minute mark. Those are the times where we really expect TLPH to make the move, start making those, or start forcing yung mga team fights. And yung mga Piercer Bearers pa, ay nandun sa gold lane. Merong onting vibe check. Si Carl TZ doon sa mid lane. Nasaktan si Yui doon. Sorry about that. First turtle of the game ay sisimulan na ng side ng Team Liquid Philippines. Pero mukhang lalaban dito ang Aurora. Oh, take it down, Nats! Oh, man, Nats hindi tumagal doon. And again, yung kunat talaga ng Uranus na yan usually kicks in a little bit later on. Pero Yue, lalaban naman pasok into this turtle, forcing it into the hands of Coil though. Naikutan yata sila. And ngayon si JB ay habulin pa itong sila. Nawala pang Minoan Fury. Will be able to actually dodge out at the very end. Good advantage coming from TLPH. That's 2-0 on the kill score. Saved by the Cyclone ay makakatakas pa yung Minotaur pero makukuha ng Aurora ang pinakaunang pagong bagamat ay lamang ng 2 kills ng TLPH dito. The good thing for Aurora is nakuha naman nila yung turtle. Kahit papano ay may trade-off. But then again, that's 2 kills na mabibigay
sa Team Liquid Philippines. One for Sanford and one for Sanji. Sobrang deadly pala nung burst damage. Kasi as long as mahatak bigla ni Sanford, pwedeng i-burst ng Team Liquid Philippines courtesy of this Eudora and even the Pakito for Carl TZ. Still a menace on the mid lane. Papauwiin na naman si Light. It's just overwhelming burst damage na bumula sa Team Liquid Philippines, both magic and physical. Kailangan mong pumili, no? Hindi ka naman pwedeng bumili ng Dreadnought Armor at Silence Robe ng sabay. Ang yaman mo naman kung sakaling baka may 500 ka dyan kung sakaling ganyan ang shopping list mo. Balik ko na lang sa katapusan. Katapusan ng mundo. Almost a 1K gold lead here para sa Team Liquid Philippines in Aurora Gaming. Despite getting the first objective, nag-iinit na itong Eudora ni Sanji. Yeah, I think you just keep doing that. No? Ikaw, Aurora dito, you kind of have to accept na, okay, the early game power of a Pakito, medyo mahirap sabayan yan. Pero you have to find advantage elsewhere on the map. Kailangan makahanap talaga ng somewhere na panggagalingan ng pera. If you are Aurora, mind you, Doming is having a good time against Teddy dito at nandun na rin yung ikot ng Aurora. Nice defensive rotation coming in from Daddy JP. Apat man ang pinadala ng Aurora Gaming ay nakadepensa naman ang Team Liquid Philippines with a simple rotation from the greatest sinner. At ngayon mukhang sila pa magsiset up. I think deserve naman din ni Doming to go a little bit extend if he can, try to get some of that gold, especially for Light. Pero grabe naman naglaho si Coil doon ng parang bula na 1-2 combo. TLPH removing the jungler of Aurora. Ganun-ganun na. And ayan na nga, may turtle na rin kapalit ng buhay ni Coil. A winning trade coming in from Team Liquid Philippines. Paano ka makakapag-i-frame? Kung pinipindot mo pa lang, wala ka na. Kumurap nga lang ako na wala na eh. Naging shrine. And this time, Doming, medyo nasaktan siya doon sa damage ng isang Clint. Well, yun naman talaga, doon nag-excel ang isang Clint. Yung skill 1, skill 2, tapos yung pag-layer din ng kanyang quick draw passive, yun yung mahirap iwasan. If you are Brody, laban sa isang Clint. Pero JP, parang gusto niyang sumapi na sa Aurora yata. Nandun na lang siya sa may jungle camp. Hindi na siya umalis doon. I think he's just taking advantage no, na medyo mahirap talaga siyang lapitan, mahirap tagusan in depensa ng Marcel na ito, especially here in the early game. Pero so far, with Teddy, he's starting to slowly build into that penetration item. I think sumasakit na din ang gold laner ng Tia. Oh, Carl? Wow, look at the damage coming in from Carl TZ. Alam niya makunat si Nats kaya hindi na niya itutuloy pa pero pinatikim lamang niya ng burst damage na nagmumula sa Pakito na ito. And so far, great defensive rotation coming in from Aurora Gaming. Mukhang madedepensahan nila yung top lane na turret doon sa outside. Pero lahat ng galaw nila ay kita ni Daddy JP, Minoan Fury! It's great use of the flicker, Minoan Fury do, pero parang hindi yata makakapitalize so far ng Aurora. Isang tinker ng kalayo ay nakatakas na sila. Carl TZ naman with the intro, with the interception, pero mapapunish din naman ng Aurora. Wow, 1-for-1 ang naging trade natin doon. Light para kay Carl. At kahit pa TLPH na nagsimula noon, para bang sila pa ata ang nalugi. Still good for Aurora dahil jungler ang nakuha nila kapalit lamang ng buhay ng kanilang roamer. Although hindi ganun makakapitalize ng sobra dahil aabot si Carl doon sa next turtle. Yue though. Ooh, that's pretty good burst damage na hindi pa naman talaga totally may inda. And for now, dahil nga may elegant gem, the regen is gonna kick in as well. So it means na pwede pa naman sila lumabot ulit sa ating susunod na turtle. Yeah, this is the last turtle of the game. Ang huling pagong ay napunta sa kamay ng Team Liquid Philippines with the first one going to the hands of Aurora Gaming. And this time, makakapwesto naman ng konti ang Aurora because of Nats. Pero ang kill threat mula sa Team Liquid Philippines ay pinag-iingat ang Aurora kung saan man sila pupunta. Sanji din kasi yung pwesto no? Hawak yung mga bushes. Sanford goes in for an I am offended play. Naka-ready yung burst ng Team Liquid Philippines. Maganda yung vision nila dito. Right, starting off the Minoan Fury. And I think mapapabagal naman niya ang abanse dito ng TLPH. Pero dahan-dahan, napakasakit na din ng stunog, ng burst damage coming in from TLPH. Chases on. Teddy, hindi mo natatapusin si Yue. Pero magiging sapat yata yun para mapatras ang Aurora. Wow, a 2-for-2 trade. At ibibigay na lang ng Aurora ang turtle na ito sa kamay ng Team Liquid Philippines. Ang magiging trade ng Aurora ay mauuna lamang sila sa mga lane. Makakuha ng free farm ito si Domeng, but that's an XP and a roamer. Kapalit ng XP and a roamer, pero may turtle na hawak ang Team Liquid Philippines. Although yung turret ay malapit nang mabasag doon sa top lane, pero ang ganda ng pasok mula kay Light. Counter engagement mula kay JP because of that golden hour. And Domeng,
libre yung pwesto niya na makapag-free hit, and the torn apart memory is sealing the deal. That is 10 stacks of Sky Piercer para dito kay Domeng. So far, right now, dahil kakabuild lang niya nun, pero JP is still roaming around dito sa Aurora. Even more. I'm offended! Tatlo ang nahila! My goodness gracious! Sanford making a play. That's how you play the Ruby, pare. Ganyan mag-Ruby. And suddenly, the tempo was shifted para sa Team Liquid Philippines. With just one play, Sanford, 3-man I am offended play, turn around. Para dito sa Aurora, biglang lumobo yung kalamangan na kaninang kaya namang sabayan ng Aurora. And that's the worst part, pare. Kayang sabayan ng Aurora Gaming kanina yung gold lead na hawak ng Team Liquid Philippines, but with a crucial play such as that flicker, I'm offended, coming in from Sanford, dyan talaga natin nahuhuling tempo eh. Kumbaga nahihila mo bigla yung game. At ngayon kontrolado na ng Team Liquid Philippines ito 30 seconds before this Lord strikes, and Aurora, kailangan nila makahanap ng similar play. Yeah, malakas pa rin naman yung harapang capabilities dito ng Aurora, no? I mean, alam mo yung paglimahan na sugudan, medyo labang pa rin yung Aurora doon eh. They still have that really good frontline presence. Pero I feel like dapat you have to find another avenue. Hindi pwedeng limahang salpukan. TLPH has to go around here. They want to keep that advantage. Kailangan meron ka pa rin pansagot doon sa possible split na gawin ng Pakito, doon sa possible angle sa panggalingan ng ibang members ng Team Liquid Philippines. Kasi kung limahan lang ng sabayan, I mean, isang skill lang din ang kailangan gawin ni JP. Isang golden hour lang, mapupurnada yung plano ng Aurora. But then when it comes to sustainability, ayan na naman yung play! Nakahila na naman ng dalawa, and this time wala nang katakas-takas, kasama pa si Light. And now Coil has to make a run for the hills, going for the deep dive, going for the tower defense. Hindi pa rin sapat para maligtas siya. And dapat ang babagsak sa Aurora. And imagine this, Domeng is 2-0-1, but because of back-to-back engages coming in from Team Liquid Philippines, parang hindi na nagmamatter yung potential snowball na makukuha sana ni Domeng. That's the Lord secured for Team Liquid Philippines. The man of the moment, Sanford. You don't give the zeros to Sanford. Sobrang deadly ng ginagawa niya. 1-1-7. Those I am offended plays. Multiple targets. At to a point na kahit sino na pwede, kasi Sanji even has snowballed enough. That's a 108 Eudora. AOE na yung Eudora. So nasasaktan yung mga nahihila. Kayang i-burst down ng Team Liquid Philippines. 8.1k golden in 10 minutes, approaching 11. Lord on the hands of Team Liquid. Pwedeng mabasag yung inhib sa gitna. Ikaw, Aurora, dito, tataas yung respeto mo dito sa Ruby. 100%. Hindi pwede basta-bastang lapitan na. That's true, and multiple years na rin ang San if you think about it. Sanji and Sanford has been doing this again and again for years already. At ngayon, in Game 1 of this epic rivalry, ay para ba naghahanap na naman ng play ang Apex Predator? Trying to go for a play here, of course, medyo mahirap. Hindi pwedeng basta-bastang harapan ang gawin dito sa Lord na to. Pero I think clearable naman para sa Aurora. It's all about the timing. It's a game of timing. Sino ang unang papasok? Sino ang unang gagawa ng pick-off na naman? And para medyo mas mahirap na yun. It is very clear para sa TLPH. Pero ito na ang 4-man Minoan Fury coming in from Light. Looks like it's not gonna be enough though. Busy yung backline nila doon sa kabilang dako. And Carl Tizzy will go down. Pero the race is still on. Buhay pa naman after here. Napakababa. Pero the burst coming in from Saji is just too much. It's a double kill para sa Aurora. And it looks like it is gonna be a little bit more difficult. Medyo mahapdi pa rin. Hindi pwedeng basta-bastang lapitan. And that's gonna be a mid-lane inhibitor turret na makukuha ng side ng Team Liquid Philippines. But correct me if I'm wrong, Joshi. Talo ata sa trade ang TL doon. Namang Aurora doon, that's a good setup mula dito kay Light. Extended range because of that flicker. Hindi rin kasi tumama yung prior initiation ni Sanford with that I am offended. So that is why nakapitalize kahit pa paano ng Aurora yung engagement na yon. Namatay si Carl sa likod. Hindi nila maabot yung Joshin ni Yue and even Domeng running unscathed doon sa laban up until tinamaan siya nung stun mula doon sa Eudora. Pero may counter pa rin naman. Still Sanji falls down to the hands of Domeng. But Aurora
napababa nila yung lead into 6K. I'd like to believe because of that defense ay mas lumaki ang chance ng Aurora Gaming na mapatagal ang laro na ito. Yes. It's no longer a 10K gold lead. Usually kapag nakakita tayo ng 10K gold lead, alam na natin kung saan papunta. But that was such a great defense na nagmula sa Aurora Gaming na nagkaroon pa sila ng totoong tsansa para kumontek sa susunod na big objective. Nakakatakot din kasi pag nawala si JP sa frontline, parang naiiwan kay Sanford yung responsibility to actually control the majority of Aurora, which is hindi din naman viable, especially once nagamit mo na yung I'm offended. Hindi lang talaga gumana kanina dahil wala siyang nahatak doon sa una. But then we're looking at Teddy nanlugi sa lane kanina. Kanina pa siyang sinusolve away nung Brody ni Domeng. But now, that's a 405 for Teddy. 10.8K gold lead. Masakit na yung mga bala ni Julio Valiente. Napakasakit naman talaga. Mas lalo na kapag isolated ka pa, JP. Iniwan lamang si Clemar at mukhang iiwan na rin ng Aurora dito pero hinawakan ng TL. Matinding hawak dito and parang ayaw nang bitawan pa. Hindi makakapakapante masyado itong si Light, and I think because of that, it's going to be a free lord. Para sa TLPH, may yun Sanford still has a ability, but the Known Fury actually will not really connect to multiple members here. And parang Aurora na yata ang mapapatakbo. Dalawang miyembro na nawala, pero TLPH ay gusto pa rin sabayan yung lord na ito. Oo, 2 for 1. Maganda ata na ituloy ito ng TLPH. Wala masyadong crowd control na nagmumula dito sa Aurora Gaming. Pero mukhang nag-hunting down lang ang TL na mga pwedeng mapoke habang nagmamarcha sa mid lane ng Lord na ito. It's a 4v3 scenario with a favor of Aurora Gaming. Di ma-maximize ng TLPH yung Lord na nakuha nila just because of the post-objective fight na nangyari for Aurora. They took down 2 members. Nahihirapan rin si Sanford mag-frontline para sa Team Liquid Philippines and even JP. Masakit na yung damage ni Domeng. That's a 5-1-4 and I believe kung meron siyang 10 stacks kanina, 40, tas namatay, magiging 36. Nasa 46 stacks yung piercer niya ngayon. Makati-kati pa rin as of this moment. And wala na rin kasi way para makatakas. Committed flicker mula kay Sanford. Even Carl TC, nadali pa siya ng isang stump ng Minowan Fury. And problema pa rin nila itong si Yue. Hindi nila maabutan and masakit na rin yung damage. And that's already the second Lord na nakuha ng Team Liquid Philippines at wala pang nadagdag na inhibitor turret after that initial mid-lane inhibitor turret na nakuha nila. Sinusubukan ng Team Liquid Philippines pero patuloy na pumupuso ang Aurora Gaming kontra sa TLPH at yung dating 10,000 ay ngayon 5,000 na lang. Ask me how. Hindi din kasi talaga biro yung frontline nila, men. Kahit na-delay na lang sobra si Light, kahit na-delay na lang sobra yung abante nila, Coil, maubusan man sila ng objective, nakuha na yung Lord. Pero yung team fight nila, yung kakayanan nila lumaban after the objective, hindi talaga matawaran. Napakataas ng sustained DPS. At idadagdag mo pa dito no, yung bagong item na nakuha dito ni Yue with the Ice Queen 1. Mas lalong mahihirapan ng Team Liquid Philippines against sustained DPS from Aurora Gaming. 1 minuto bago lumabas ng Lord natin, Joshi. Ano ba ang win conditions dito for TLPH and Aurora? For Team Liquid Philippines, they have to isolate yung 5-man power na meron ng side ng Aurora. If they can pick off 1 before the Lord, that's better. If they can pick off 2, that's best. For Aurora naman, the win condition nila dito is to stay together. These 5 heroes for Aurora, di nila kailangan lumaro ng extra na kailangan may mag-outplay sa Team Liquid Philippines. They just have to play this comp. Kailangan sama-sama, play the box. Let Domeng hit those free hits mula sa likod, protect lang mula kay Light, do not overextend with a flicker kung hindi naman kailangan. Actually, sakyan nyo lang yung pinakangat ni Light eh. Yun na yun eh. Yun na yun eh. No, and what I'm hearing from this, Joshi, ay alam pa rin ng Aurora Gaming that they are still behind by around 5,000. For sure. Pero nandyan pa rin talaga yung threat and damage na nagmumula kay Domeng. Still currently 5-1 and 4. Yep. Actually, parehas lang sila ng pera dito ni Teddy. Papasok sa Lord na ito. And in terms of positioning, medyo malayo pa si Daddy JP ha. Nagpakita rin siya sa top, so the idea ang Aurora, nawala siya. Okay. Pero mukhang sisimula na hawakan nila to. He's gonna have an opportunity to actually join the fight. Ngayon, 5 na ang magiging harapan dito. Ang tanong dito is who is gonna make the first move? Sanford is also up on front. Don't forget, may nakaready na yung I'm offended
and flicker combo na talaga namang kanina pang nakakasurpresa para sa Aurora. Will it happen again? I think nagamit na yung I'm offended, and that might be an opening here for Aurora to make a move, to make a play, and yun nga, subsuma na nga ang mangyayari. Sanji will go down without much of a fight. It's a 4v5 scenario para sa TLPH. Wow, Aurora Gaming, nakita nila na hindi umana yung I'm offended. And immediately, sumugod silang lima. Sinimula ng Lord na ito, pero mukhang lalaban pa rin ang Team Liquid Philippines. That to be a flicker for a safety here. It's still 4v5 and palapit na ng palapit sa mababang buhay ang ating Lord. It's gonna go down to the Retribution as well. Wow! And JP gets in against all odds! What the heck is happening? Wala kang Retribution! JP, ano ginagawa mo? And now he is making a run for the hills. It buys more time para sa TLPH. And the greatest sinner takes away the Lord from Aurora Gaming. Dagdag na naman sa mga kasalanan ni El Daddy JP. Ang layo ni Carlton, man. It was so hard for him to actually go in there. I mean, walang way eh. Kung may way man, dapat nandun na si Carl, makastansa ng Platinum Snap para siya yung makaretry dun sa Lord. But how did it happen? I mean, enough yung damage ni JP dun sa part na yun para mahuli. Wow. The Thunderbelt, pare. Na-Thunderbelt. Na-Thunderbelt. Bineteran moves ni JP. At nakuha man ang kanyang buhay, na bigyan naman ng chance ang Team Liquid Philippines na manatili ang gold lead na hawak nila. Hindi nila magagamit ang Lord na ito. Pero for sure, may pang My Day si JP mamaya. May ano eh. May highlights eh. Highlights talaga, tol. Medyo ano eh, blue talaga. Blue talaga yung kulay ng Lord sa larong to so far. It's at third Lord of the game that is currently turning blue. And look at this replay. Beautiful. I can't even believe it. I mean, ginawa naman ni Daddy JP, yes, yung effort na nandun. Good job for you eh. Para paalisin si Carl TC dun sa vicinity ng Lord. But then, JP happened. Out of all people, na kaya mang nakaw nun, we didn't expect that it's JP getting that Lord. Meron talagang 1 out of 5 chances. I think 1 out of 5. Siguro yun yung pinaka sabihin na natin, good odds para sa laban na yun. But man, I didn't expect na yung damage ng Thunderbelt ng at this point in the game. It is 19 minutes, so medyo masakit na talaga yan. Would outshine a Retribution damage plus the Jungle Emblem. But anyway, move on na tayo, no? 1 minute bago lumabas ang ating pang-apat na Lord. Actually, 4 na Lord na rin. Magbe-20 minutos na ang larong ito. Silipin natin ang ating Infinix in-game equipment. Wala nang nakasapatos sa Goldeners natin. wala na pare-pares na nakalock item. Kailangan na nila. And for Teddy, lamang lang siya dito dahil siya ay may Wind of Nature. In comparison to Domeng, wala siya noon. Pero may Skypiercer siya na merong 56 stacks as of now. So technically, yung damage, yung raw damage ng Brody is somehow better doon kay Teddy dahil nga doon sa kakayahan niya na mang-execute upon a certain threshold. But then again, looking at their win conditions, it would not change. For Aurora, play as 5. For Team Liquid Philippines, they have to find a way to isolate yung 5 members ng Aurora. Kapag hindi nahanap ni Sanford yung I am offended, takbuhan na talaga. Kasi may way ang Aurora and go signal na. That's 51 stacks para dito sa Skypiercer ni Domeng. So yun nga yung binabanggit natin. May masakit pa rin yung damage ng Aurora. So kailangan mag-ingat ng Team Liquid Philippines doon. That's also one of the things that we talked about before the match started, na yung scaling naman talaga ng Aurora definitely is, you know, a little bit more superior. Yung range nila on that Brody is still very hard to reach, especially na mayroon pa Minotaur sa harapan. That's true. Dahil dyan mong ilalaban ng side ng Aurora Gaming ang Lord na ito, with Team Liquid Philippines actually setting up for a completely different play. Hindi alam ng Aurora Gaming na merong niluluto on Team Liquid Philippines, but I feel like Aurora is still covering the bases that they need. Tinitignan pa rin nila. That's the conceal pop. Hindi yata alam ni Yue na nandyan sila sa likod. At naglalakad na ngayon si Yue. Tinitignan kung meron bang tao sa likod! And yun na nga ay nahanap, pero makapag-beautify naman siya palayo. That will be complete information given out to Aurora, but will it be enough na I'm offended na si Kuya Nas, pero kaya din niyang tiisin yan. Ay, naku, kailangan dumipensa sa Laban ulit ng Aurora, pero mukhang lalaban ng Team Liquid Philippines. Lumabas na ang mga minion wave. FHP onto that Lord. Si Nats ang tumatangke, pero si Light mananakap. Huge Lord knock-up, and matatanggal si Light. He will be frozen in time here with that golden hour, pero looks like the front line is now down. Para sa Aurora, natunaw
Ikaw na ang kailangan tunawin para sa TLPH. They were able to remove 2 and 5 will remain. TLPH will now have Lord number 4. At dedepensa na naman ang Aurora against back-to-back Lords. Yung una, ninakaw. Yung pangalawa, kinuha mula sa kanila. May tulong pa mula doon sa Lord because of the knock-up. Kung hindi nahuli doon si Light ng knock-up ng Lord, he could have been living by this point. He could have been popped that ultimate at maaaring Aurora pa nanalo sa team fight. But now Lord is onto the hands of Team Liquid Philippines. That's gonna be a very tough wave to clear. Yue, kasama sa harapan ng foil. Hindi na din talaga tatagal pa. 5v1 Doming frozen in time as well. Game number 1 goes to Team Liquid Philippines. The micro and macro outplays in this game. Epic rivalry is something to watch all the time. Good plays mula sa Team Liquid Philippines and Aurora Gaming, pero Team Liquid Philippines ang makakalabang sa game number 1 na ito. Ito yung serye na masarap sabihin. Sana 3 games. Tol, nagising yung Lord today. Sabi niya, teka, sa game 1, dito muna tayo sa TL. Bro, that Lord, una sa lahat, ayaw magpa-retrieve. Pangalawa, uma-assist pa sa team fight. Hindi ko na lang talaga masabi. Dami nangyari nung yung isang Lord, hindi namatay sa retry. Ang pumatay yung Thunderbelt pa ni Daddy JP. Matapos ngayon, biglang umamo sa Team Liquid Philippines yung Lord. Sumakto yung knock-up. There are numerous plays mula kay Sanford. Pinakita niya on how efficient he was on utilizing this Ruby on the XP lane. Nakita natin yung mga multiple targets ng I Am Offended, Sanji with those backups, but Aurora Gaming found the rhythm, found their win condition. Kailangan lang magsama-sama, kailangan lang maging mindful doon sa initiations ng Team Liquid. But then after everything that has happened, Team Liquid Philippines remained to be consistent doon sa kanilang ginagawa. Daddy JP, grabe. Pakibalik na lang po yung camera pagkatapos, Daddy JP. Ay, baka kanila pala yun, hindi pala sa atin. Ilang stocks ng Thunderbelt. Kanina natapos ata at around 45, but dahil sa ginawa niya sa ating MVP ay 46 na. Ayun Yan ang ating official tally. Tayo yung pang 46. Tayo yung pang 46 na stocks. Ang ating MVP for game number 1, Daddy JP on his performance on this Marcel. Maganda man ang stats, mas maganda yung isang highlight na sure ball ay makikita nyo mamaya. Grabe sa mga magkiklip, sa mga content creators out there, huwag nyong i-miss out yung clip na yon dahil even us, hindi namin naisip na magagawa ni JP yung pag-steal ng Lord na yon. And continuous yung pressure na binibigay ng Marcel. This is what a Marcel can offer onto your composition. Laki ng bagay na ginagawa ni JP na pang-counter engage. Kahit pa mag-set up si Light doon sa mga gitna ng laban, hanggat nasa-zone niya, hanggat merong gap because of that golden hour, hindi rin mangyayari o hindi rin magiging, hindi makukuha ng Aurora yung value ng lineup na meron sila. Numerous plays, we saw that from JP up until to a point na napakataas na nung stocks ng kanyang Thunderbelt at 45. Makunat na rin siya eh, pero for Aurora, props to them. Yung damage ni Doming enough pa rin para punitin kahit gano'n nakakunat yung hybrid defense na meron tong si Daddy JP. Pero this Lord na nakuha ng side ng Team Liquid Philippines, that's the first Lord na hindi naman nila na-maximize dahil kaya nga lumaban ng Aurora. And I think this was also after the good defense coming in from Aurora Gaming 11 minutes inside this game kung saan nakuha nila sila Carl. I feel like this is it, the ultimate plus the Lord steal. Look at that Thunderbelt proc plus the Lord na pupunta ngayon sa Team Liquid Philippines. That started a cascade of great events para sa Team Liquid Philippines na napatigil bigla yung bawi na sana ng Aurora na nagsimula 11 minutes pa lamang. Yung golden hour na to napakalala. No? Talagang sobrang on point. And again, all that said and done, medyo chain of unfortunate events siya para sa Aurora. Sa totoo lang, they had a really good composition pero yes, the odds were really against them on this one. Looking at the post-game, that's 22 minutes na tiniis ng Aurora. Kalahati nito, nakabawi sila. Ang ganda ng chances, ng fighting chances ng Aurora because of the damage na meron din naman ito si Doming and even si Yuen na ang hirap habulin if you are Team Liquid Philippines. But then because of just sabi natin 2 plays naman kahit pa paano, that Lord Steal na nagawa ni Daddy JP and that last Lord na kung saan nadali na sila at hindi niya na nakast yung kanyang ultimate. Even if may immortality siya at that point, tinintay na lang din eh. Naabangan na rin siya ng mga members ng Team Liquid Philippines. Imagine, mabuhay ka sa immortality mo pero nasa golden hour ka.
Oo. Yung mga naiwan, by the way, natutunan ko kay Teddy. Gusto ko na i-bring up si Teddy dito. Sobrang walang tumatagal sa harapan niya all game long. At umabot na nga dun sa late game kung saan na makikita natin na tumatagos na yung damage even against the biggest of tanks mula sa Aurora Gaming. Ang ating the carry natin ng Visa ay si Teddy with 93.4k damage dealt sa larong ito. Pakiramdam ko mataas yan mainly because syempre si Nuts ang ating Oo. Siya yung sumalo nun. 48% of the damage taken ni Nuts galing kay Teddy. Isang mga bala nung Clint. And because of those plays na kung saan, yun naman talaga yung kailangan gawin ni Nuts. Kailangan siya yung mauna, siya yung mag-absorb ng damage para kahit paano may sense of surprise doon sa setup mula kay Light. And nakita naman natin on how efficient they used those flickers para doon sa mga setup ni Light. But unfortunately, nanaig pa rin ang Team Liquid Philippines hanggang dulo, getting this match point for this epic rivalry. Oo, at mukhang maganda ang gabi para dito sa Team Liquid Philippines. Pero tingnan natin kung makakabawi pa ba ang Aurora Gaming. That every victory starts with confidence and every champion deserves support that performs just as hard as they do. And that's why gamers, creators, and pros trust TT Racing Philippines for ergonomic chairs and smart workstation solutions built for long hours of play and work. Whether you're making game-winning plays or streaming, TT Racing keeps you comfortable every step of the way. TT Racing, we have your back. Yan po ang mga upuan ng ating mga pro players na mapapanood nyo sa ating stage at upuan na rin namin dito ang mga casters. At ready na ba kayo to travel to your next offline quest? Welcome aboard China Airlines, connecting gamers across Asia, North America, Europe, and Oceania for over 6 decades. That's right. Consider this your premier fast travel unlock. Enjoy state-of-the-art A350 and 777 fleets, Oriental-inspired cabins, and chef-curated regional cuisine that'll keep your stats maxed out. Whether you're flying for business, leisure, or chasing your next big win, China Airlines is your ultimate gateway to Asia and beyond. Oo, parang sarap pumunta sa Indonesia ngayon na. Tapos nood lang ng MPL ID, balik lang tayo dito sa Pilipinas. Tapos syempre, uminom ng Sip Purified Water. Dahil stay sharp and refreshed in every match with Sip Purified Water. Delivering a crisp, clean taste that quenches like no other. Sip Purified Water, hydration made for legends. Teka lang painom na rin ako. Kayo muna mag-usap. Okay, sige. Talagang mapapainom tayo after that game mula dito sa Team Liquid Philippines in Aurora. Ganun pa si Bren. Diba? And kailangan naman talaga nating mag-take a break dahil sa nangyari na yun. I'm expecting another game, another 20-minute game. Oo nga, you've seen the action. Now, check out the reaction. Here's the best crowd moment brought to you by Infinix GT Pulso ng Bayan. That's right. And syempre, ang lucky super fan na yan, ang go-uwi ng Infinix GT5. GT Watch 5 Pro. Legit ba? Ibibigyan talaga ng GT Watch 5 Pro? Grabe naman. At yun na nga. Ayun na. Oo, congratulations kay Kuya. Akalain nyo yun, nag-enjoy ka na, nanalo ka pa. Kaya kung kami sa inyo, nood na dito sa Champions Arena and get a chance to be featured sa ating Infinix GT Pulso ng Bayan. At ariyan si Kamuningning. Ayan na si Kamuningning. Kamuningning na magbibigay. Bigyan natin ng GT Watch 5 Pro hatid ng Infinix. Ting! Ako na nag-sound effects. Yahoo! Yahoo! Wala bang jacket dyan? Wala, GT Watch 5 Pro lang. Sa playoffs daw. Congratulations kay Kuya. Congratulations. Biruin mo, nag-enjoy ka lang ay nakakuha ka na rin ng Infinix Watch. And man, ang saya manood dito sa MPL Arena. And of course, stay safe pa rin sa lahat na mga nanonood sa labas ng MPL Arena at sa mga uuwi din mamaya mula dito. May mga tickets pa pong available para sa mga matches natin bukas and to other matches as well. Though meron na pong mga sold out, punta lamang tayo sa ating MPL website. Going back sa ating epic rivalry, 2 minutes bago magsimula ang ating drafting phase for game number 2. Sa tingin nyo ba ay long game ulit tayo? Next game? Long game mo na. Long game mo na. Sagad mo na 20-minute games hanggang game 3 kung ganito kagandang MLBB ang makikita natin. Oo, at speaking of magandang MLBB hindi lamang sa Pilipinas makakanood ng magandang MLBB action. All around the world ay nakakakita tayo ng advancements sa mga MPL, sa mga ibang amateur teams at mapapakinggan natin yan kasama si Odin. Maraming salamat, casters. At bago natin ituloy ang epic rivalry, this is your very own Odin reporting on the side para sa ating Global Vision. At ngayon nga inannounce na ang slot allocation para sa M8 World Championship.
binigyan ng tigda 2 slots ang franchise leagues ng Pilipinas, Indonesia at Malaysia. Meron ding 2 slots na nakalaan para sa MCT Southeast Asia at EMEA. Samantala, meron namang may tig-1 slots ang mga liga ng major regions EECA, MCTEA at MCTMer. May 3 teams din ang aangat papuntang M8 wildcard. 3 wildcard teams ang manggagaling sa MCT SEA, habang tigda-2 naman ang manggagaling sa MCTEA, EECA at EMEA. 1 team naman ang lalahok mula sa MCTMer. Samantala, opisyal nang nagbukas ang MLBB Continental Championships or MCC Season 8. Ito ay magaganap hanggang October 4 and that's the regular season ng Professional League sa CIS, Georgia at Ukraine regions. Double round robin ang magiging format ng liga kung saan top 6 teams ang aangat papunta sa playoffs. Susubukan din naman ng defending champions na Team Spirit na muling dominahin ang MCC. Maalala na kamakailan lamang ay sila rin ang nagkampiyon sa ating Mid-Season Cup or MSC 2026 na ginanap sa Paris, France. Kasabay na magbubukas ng MCC Season 8 ang Mobile Legends Bang Bang Super League Myanmar or MSL-MM Season 4. 10 teams ang maglalaban-laban para sa tropeyo ng Myanmar League at makuha ang tsansang makalahok sa M8 World Championship sa pamamagitan ng MCT Southeast Asia. Tatangkain naman ng Yangon Galacticos na muling iuwi ang corona ngayong season. Matatandaan ang kanilang breakout na naging performance sa MSC 2026 din at pinatumba ang Philippine team na Team Falcons PH sa semis bago sila nagpakitang gilas pero kinapos noong Grand Finals with a 3-4 score. Yan lamang ang mga kaganapan sa ating Global Vision. I believe maraming nangyayari outside MPL Philippines. Pero ngayon, naniniwala akong mas marami pang magaganap dito sa epic rivalry. This is Team Liquid Philippines versus Aurora Gaming. Balik na muna natin sa ating mga casters. Tayo na to. Maraming salamat, Odin. Nagbabalik tayo dito sa ating epic rivalry kung saan nakakalabang na ng isa ang Team Liquid Philippines at kailangan bumawi ng Aurora Gaming to potentially send this series to a game number 3. Pinag-usapan natin kanina ang ating mga kagustuhan para sa game number 2 pero kagustuhan na muna ng Aurora ang ating tignan. A very rare sight to see. Red side ang pipiliin ng Aurora Gaming. Expanding Rivers ang mapa na kanilang pinili. They seem ready. This seems like they were ready to answer this if ever, and I feel like Expanding Rivers definitely favors yung mga playstyle nila, honestly, especially with roamers like Light, like XP laners like Nats. Definitely you want to be more aggressive, you want more move speed to be able to start the team fights, and yun yung naabangan mo ngayon. With what happened nung game number 1, parang pwedeng i-run it back ng Aurora yung lineup na yun eh. That's why they still get this red side over that blue side priority against Team Liquid Philippines. Maaring change in execution, maaring change in tempo ang mangyari for Aurora Gaming Philippines. So, let's see kung paano lalaroin tong draft na to considering that their draft for game number 1, hindi naman yung nalugi talaga at all eh. Oo, nagkaroon na talaga ng mas magandang execution come mid-game. Para dito sa Team Liquid Philippines, I think majority ng nakita natin mid-game power spike mula talaga sa side ng Team Liquid ay nagmula sa mga plays ni Sanford. Those back-to-back, I'm offended na maraming natamaan ang nagbigay ng tempo para sa TL. And now for Aurora Gaming, taking away the Selena at pati na rin ang Freya, yung Melissa. Tinanggal pa rin ang Team Liquid Philippines on blue side. Yeah, medyo bagay yun. I think I would not want to give Melissa, especially with how Aurora performed kanina. Sa totoo lang, yung lineup na yun, sobrang bagay sa kanila. You try to depend on Light's decision-making na usually naman napakaganda. Tapos, imagine mo kung may Melissa pa sa likod noon. So, I absolutely think this Melissa is gonna get locked out of the whole series. And really, sa totoo lang, tama-tama na yung kaninang lineup. And I feel like that was perfect. Kaso nga lang, ito yung sudden change for Team Liquid Philippines. They banned out yung Uranus na hawak ni Nats kanina. So, ito na, sure na magkakaroon ng changes. Aurora can't run back yung lineup kanina. Maybe Atlas is still an option for Aurora to ban. And then Team Liquid Philippines will, Pakito. Wow. Pero mukhang
that would spark the Atlas first pick para sa Team Liquid Philippines. Although counterable ng Valentina, mas okay yung Hirara dito. Ito na ba yun? The Atlas XP first pick? Na tanging si Sanford lang ang nagpagana sa Season 18? Kaya naman yata din. Kayang-kaya ng parehong kubunan to, tol. Tingnan natin Pero tama pa rin yung sinabi ni Joshi. The Hirara is still one of the smartest first picks here para sa Team Liquid Philippines. Ang hirap kasi isipin na aabot... hindi. Marcel na yung inuna. Yung performance ni Daddy JP kanina mukhang mainit ang tutok ng camera ni Daddy JP. So that is why Marcel would be the priority for Team Liquid Philippines. Now, Hirara ay pwede pa rin kunin ni Coil dito together with the... Ang hirap mag-Bileri kasi may Valentina pa rin. Yung Marcel, sobrang ganda ng nakita mo ng Game 1. You had to see it twice. Binigyan na ng encore performance ni Coach Aeon. And now for Aurora, Red 1 and Red 2. Available yung mga power picks such as the Beleric. Pero parang delikado kasi may Valentina pa rin talaga. Sure na once mag-Beleric dito ang Aurora, automatic na agad yung Valentina for Team Liquid Philippines. Hirara is one good option to begin with. Brody is another. Pero Esmeralda ang pipiliin ng Aurora. This is a good turn of event. Dahil wala na ngayong Uranus, Esmeralda na ang kukunin nila. Now for Team Liquid Philippines, are they willing to get the Atlas as of now? Tapos Novaria ni Sanji? Or pwede ring Barats plus the Novaria. Yep. Barats is honestly the easiest answer here. I feel like medyo kanina pa yon totally nasa-suppress, and I feel like if you have an Esmeralda, wala kang choice kundi salpoin siya. You don't have the crowd control to really control it. Basically, sasaluhin mo. And you also just have to keep your eyes on it. Pero Barats is just perfect here for TL. Nag-Dairos. Lane counters still exist. Yeah, spicy na sagot. Ayan na yung Atlas. Ayan na yung Atlas. And there you go. I feel like this is already confirmed na Atlas XP to. No? Wala nang flex pick. Wala nang flex yan. Hindi naman siguro tayo aabot sa Atlas Jungle, di ba, Carl? Di ba, Carl? Hindi naman siguro. Hindi naman siguro. Hindi naman siguro, no? Hindi naman siguro. Sa stream siguro. Ginagawa mo sa stream yan, nag-Estes Jungle ka pa. Pero dito, I doubt it. So this is an XP lane, Atlas, and a Marcel Rome for Team Liquid Philippines. Now, Brody is still a good option para sa Aurora. Yun pa rin ang magandang hero for Domeng. Kailangan lang mag-adjust on their tempo and how they execute it. Maganda yung performance ni Domeng kanina. It's just that kinulang pa rin yun against Team Liquid Philippines. You actually have a lot of options as well. You can also go Claude DPS if you want. Tapos magban ka na lang ng mga gold laners. Maybe force a gold lane matchup or really bad gold lane matchup para kay Teddy. This might be a Mafilda mid. May malaking chance na Mafilda mid ang ating makikita dito. And you pair that up with an Esmeralda and a Hirara, napakaganda talaga niyan. And now with the banning phase, naghahanap pa rin ang Team Liquid Philippines sa kanilang gold laner at jungle. Hindi na flex pick itong tatlong to. Maliban na lang kung magkabaliwan na tayo at RTZ Atlas pala to. Pero most likely, jungle at pati gold ang natitira. Nolan. There goes the Nolan ban. Another ban would be... Paman jungle na natitira. Gold jungle yan. Also, hatiin na, split na lang yung target kasi the remaining one would be the Harley, and I doubt Harley's good against the lineup of Aurora, Matilda, and Esmeralda, and Hirara. Ang daming ways para i-survive yung Deadly Magic, so pwedeng palampasin yun. Valentina ban for Team Liquid Philippines. They don't want sabihin natin a dose of their medicine with this Atlas. Ang hirap din kasi, no? The moment that you get a Valentina against an Atlas and a Marcel, jackpot kahit sino kunin Kahit yung Eudora masaya siya din Kahit anong kunin niya dito, parang lahat tamang choices. Depende na lang sa pagkagamit. Now, Harley ban ba? The double down ba? Ang Aurora para tanggalan ng hero and the Hayabusa, men! Yung pump sa Haya! Lalim nun. Ito na yun na-buff na rin kasi. Baka nagbabalik na yung Hayabusa ni Carl TZ na by the way ay kinosplay din po ni Carl TZ. Tama din naman. Search nyo po, Carl TZ Hayabusa cosplay, blue comment. The best yun. Lalabas at lalabas. Masaya si Boss Mitch dyan kapag nakita nyo ang picture. Tama naman. Lilia ba? Yung mga ganong costume tol din pero maangas. Not din lang, maangas talaga yung costume. And now Red 4 on the side of Aurora. Get the Brody now.
If not, kukunin niya ng Team Liquid Philippines on their blue 5. Not unless magdo-double down din sila sa pagkuha ng Claude para mas stable yung DPS, mas maganda rin yung mobility. And ipagmamaya na kung roam pa talaga tong Matilda or mid lane. So i-adjust depende doon sa magiging blue 4, blue 5 ng Team Liquid Philippines. Gold lane MVP. Hindi pa rin sure. Oo nga eh. Hindi pa nga tayo sure kung anong role. Okay, yan na, sure na tayo. Moscow. It's gonna be Moscow in the gold lane and an XP lane, Esmeralda. At napakabilis ng Team Liquid Philippines. Ano ang jungle nila? Fast answer. Will we see the utility again? Yun yung tanong. Yun nga eh. Imposible na yata, no? Nag-funny si Carl. Wow. Biglang nagling. Okay lang, okay. Okay lang din. Although medyo kung magmi-mid lane, okay, may chance mag-mid lane Matilda ang Aurora dito. Tapos kuha sila ng tangke such as Beleric para kay Light. Dahil mas masasuggest ko nga yung Matilda mid lane dahil masakit yon. Nakita na natin kanina na ginamit ni Haji yon. And yung Suyu yung pinakamagandang target niya kasi mababa ang magic defense ng Suyu compared to normal, compared to before. So maaaring doon ang plano ng Aurora. Yeah, I think Yue has a DNA for it. He has experience as well to run it, to swap with Rome. Definitely looks viable here, pero looks like it's gonna be a mid lane Kimmy. Para sa Aurora, ang classic Yue pick, by the way. Classic Yue pick, pero matagal-tagal na nating hindi nakikita to. The debut of Kimmy in Season 18 of MPL Philippines. Kasabay na rin ng isang Matilda. Para bang pinaghalong luma at bago ang ating nakikita for Aurora Gaming in this Game 2 of our epic rivalry. Para naman sa Team Liquid Philippines, kung ano man yung gumana kanina, ay para bang gusto na lang nilang ulitin. But this time around, an unorthodox XP lane coming in from Sanford. Wanna focus on this Kimmy pick mula kay Yue. Maybe nag-isip sila ng someone na kayang na kayang kumuha ng Purify. And that's a 4-man Purify for Aurora Gaming Philippines. Kung pwede lang mag-Purify si Cole, baka mag-Purify din yan eh. Oo nga eh. Okay na ang 4-man Purify kaysa naman 5-man Flame Shot. At magkaroon tayo ng boots na gano'n, no? Pag binibuild mo yung boots ng jungler, nagkaka-purify ka. Oo, pwede rin naman eh, no? Parang feeling ko biglang lalakas yung mga assassin natin dyan eh. Hindi na makakabalik sila umaksisa. Tapos yung Kaja, yung Atlas, mawawala sa meta. Oo, lahat na. Biglang healer na ulit, no? Oo. Kulang na lang may bumalik na Royal Duo, tapos back to 1. Tawa nga, si Mamshu at si Papsu. But jokes aside, welcome to game number 2 of the epic rivalry. Team Liquid Philippines and Aurora Gaming. 4-man Purifies, pare. Respect yan eh. Kapag nakakita ka ng setter na dalawa, tapos nag-purify ka, tama naman kasi bakit mo hahayaang ganunin ka? Pag na-stun, dinaya. Tama naman. Kung ako yan, di kita gaganunin eh. Ay! Yun tayo eh. Delikado talaga sa mga linyahan mo, Joshi. Delikado din Sanay na sanay. ang side ng Aurora dito kung sakali makalamang ng maaga ang Team Liquid Philippines. Mainly not because of the crowd control na meron sila. Yeah. Yung damage kasi yung yung tinitignan natin dito, yung burst damage in the early game. Baka kasi biglang wala kang flicker, naka-fury ka, baka mayat-bayain ni Carl. Mahapdi yan. Kasi I feel like, okay, you kind of over-focus on the crowd control na you forget, ay, teka, burst hero nga pala yung katapat ko. Oo. At yun naman talaga yung parang focus ata ng Team Liquid Philippines dito as we enter the first minute na wala masyadong nangyayari, no? Talaga nagsascout lamang ating mga rovers. And with a double marksman lineup on the side of Aurora Gaming, parang panalo ata sila kapag walang nangyayari sa laro na to. The more na tumatagal tong laban na to, it is a good sign for Aurora. Makakapag-farm up yung Kimi ni Yue and even yung Moskov ni Domeng. Lalo na din na mataas yung macro nila because of that Moskov pick. So baka daanin nila sa super macro. Hindi super macro kasi sa Falcons yun. Super macro. Kaya talaga nila idaan eh. And right now for Aurora Gaming na wala masyadong conversions na nanggagaling sa mapa at walang pinipilit ng Team Liquid Philippines. Pag nakuha pa ng Aurora ang turret na to, mas lalo pa nilang kayang pabagalin ang game. Yep.
Very good scaling here, pero at the same time, hindi mo din pwedeng indahin na napaka-updi din ng early dito ng Aurora, especially with Nats at level 4 right now, ready with the Falling Star Moon. Sanford nasa harapan, Carl TZ will be the target, pero mababa din ang buhay ni JP, and that's gonna be first blood going over the Aurora. Miss on the SOD, pero parang magiging sapat yata yan para makabay pa ng even more space para sa TL. At mukhang tutuloy ng Team Liquid Philippines ang turtle na ito. Nariyan pa rin naman ang Aurora Gaming, susubok at ang lumabang batas na Retribution secured plus a kill on Coil. Na-force naman yung Flicker, or na-force yung Purify rather, and it will be a turtle going over the TLPH, pero parang medyo nakabawi din yung Aurora. Naku, Nats! Sa banda naman, sa gold, si Nats, tatlo ang umahabol sa kanya, but that's an Esmeralda. Maipit For sila. sure will be able to get out in time, pero parang may round 2 pa yata, nababalik pa, Yue alongside Light, Golden Hour ay iiwasan. And for now, that is gonna be the wash here. It's like TLPH only with a 200 goldie. Mahirap dito sa gagawin ng Aurora, yung apat, free sila doon sa Atlas ult. But Coil wouldn't be. I mean, kailangan niya mag-iframe. And kung mag-iframe siya, baka mahirapan siya sa timing ng retry. Although, doable naman na nandun sa loob ng Lord Pit or Turtle Pit. Ooh, Rico. Ang pag-guiding wind naman ito sila papalayo doon. But again, going back, may way pa din naman para makaiwas si Coil doon sa setup na stun mo retriko ng Team Liquid Philippines. Oh, and so far, no, yung nakikita natin mula sa side ng Aurora Gaming, hindi pa naman nangyayari yung mga worst case scenario. May mga nababurst pero nakakatakas din with a guiding wind. And right now for Team Liquid Philippines, pinag-usapan natin ito kanina, may kalamangan talaga sila sa early game because they're up against a double marksman lineup. So right now, ang bola ay nasa korte ng Team Liquid Philippines. Kailangan nila makahanap ng play either during this turtle fight o kaya before that turtle fight. Oo, kailangan madaliin yung mga tagpo hanggat kaya nilang lumaban when it comes to damage, hanggang kaya nilang i-outlast ang Aurora, pero may ipit si Teddy, flicker out. Teddy naman ang magiging medyo soft point dito ng TLPH na kailangan nilang alagaan. As much as Aurora, they really want to elevate or patagalin pa yung laban na to. I would say, even if with a 2,000 goal lead, pag matagal na 1,000, 2,000 lang, Aurora is technically should be in the lead, no? That's true. Just because of the double marksman at yung nature ng lineup na ito, sisimulan na ng Team Liquid Philippines ang Turtle. Yung Aurora Gaming, parang tinitimbre na nila, napapalag ata against TL. Yup, Nats is obviously in a very good situation para mas patan ng mga tropa natin, pero parang walang crowd control, walang makapigil dito kay Carl TZ on the Suyo. Isa pang problema, hindi naman nila mapapurify yung Golden Hour. So hanggat nakakagawa at hanggat tama yung timing ni na Daddy JP sa kanyang Golden Hour, hindi rin makaka-contest when it comes to objectives ang side ng Aurora. That's what we saw doon sa nangyaring instance na yon doon sa Turtle. But nabawasan bahagya yung bilis na gustong gawin ng Team Liquid Philippines dahil nga doon sa apat na Purify. Pero matagal-tagal lang walang nangyayari sa larong ito. Katulad yung sinabi ni Carl kanina, or Rockheart rather, ay kapag tumagal na 1,000, 2,000 lang ang kalamangan ng side ng TLPH at tumatagal na nga yung laro to the point na sumasakit na si Yue, pati na rin dito si Doming, ay Aurora is slowly and surely winning through scaling against Team Liquid Philippines at yun nata ang inaabangan ng Aurora Gaming as we wait for another minute for the upcoming Turtle. Normal lang, wala lang gagawa ng something extra, wala lang magkakamali, yun lang ang plano ng Aurora. Patagalin lang yung laban to a point na yung Kimi ay hindi na kayang tangkihin pa ng Team Liquid Philippines. Coil! Again, forcing a dodge here. Wala naman siyang purify pero makatakas pa rin naman. Dalawa ang lubog niyan. So medyo mahirap siyang sa hulihin sa totoo lang. Pero I think they're still trying doon sa baba. Trying to see if they can get Coil out in a bad position. Pero makatakas pa rin naman Coil holding on for dear life. At makakuhatan ng Torres sa taas ang side ng Aurora Gaming. Pinadala na yung Kimi at pati na rin yung Moskov. And that's gonna be a turret going down. At wala atang kapalit ito on the side of Team Liquid Philippines. Maliban na lang kung may ibang balak ang side ng Liquid. Wala pa naman so far. Di sila nakakuha ng Torre dun sa baba dahil nandun na rin naman ulit si Nats para dumepensa. Di rin namatay si Coil at that point. So, mananatiling at 600 to 800 ang kalabangan ng Team Liquid Philippines. Again, gusto ng Aurora yung ganitong nangyayari. Oo, at hinihintay lamang nila playing it safe
Pinaton na rin ang ulti dito na Gimme. Yue trying to make something happen. Half HP on this turtle. Yup, madaming angulo dito na pinapasukan ang TLPH, forcing a Purify as well. Pero will be Coil with the retry para naman dito sa turtle number 2. And just like that, parang walang nangyari. Lahat ng crowd control ay na-cancel ng Purify. It was only 2 people na gumamit ng Purify sa laban na yun. Sumakto rin yung iframe ni Coil doon sa hatak ni Sanford. So again, nakapag-adjust na sila doon sa timing. Ang kailangan gawin dito ng Team Liquid Philippines ay baguhin yon. Coil will get that one against Card. Sanford. Meron pang Purify si Light at si Doming. Kaya naman ay hindi na itutuloy pa ng Team Liquid Philippines sa kanilang binabalak dito sa may bandang ibaba. Tumatahimik na ang Land of Dawn and this is what Aurora wants. Nako, medyo delikado ata ang Team Liquid dito Yup, ito ang gusto nila dito. Of course, hulihan na. Forcing all these Purifies gonna be super duper crucial here. Sanford nasa harapan. Perfect match already used up. And one man, Fatal Links, huli si Nats. And lalaban siya actually. Where is the rest of Aurora? Yun ang tanong. Pero sabi ni Nats, sige lang, mag-farm lang kayo dyan. Buhay pa rin naman ako. Kulang sa damage and this is quite the game for Aurora Gaming. Inuunti-unti nila, just playing it safe. Men, nakakayamot yung lineup ng Aurora kung tutuusin if you are Team Liquid Philippines. Wala kang maultihan. Si Sanford walang masitaan. May Purify lagi. Tapos kung may masisitan man, kulang pa yung damage output ng Team Liquid Philippines. Out-sustain na naliligtas ni Light. And again, ito yung gustong mangyari ng Aurora. Doming, makakapag-split lang siya. It was way too... may lamang pa pala si Teddy dun sa gold against Doming. But then, yung control ng Aurora sa mapa, makakadalawa sila sa baba. Winning trade para dito sa Aurora Gaming. Tahimik lang pero gumagana. At inuunti-unti na ng Aurora na unti-untiin din yung mga tore dito sa side ng Team Liquid Philippines. Ito yung mga hindi mo pa nararamdaman ngayon pero bigla kang kakagatin kapag ka nandyan na. Yeah, it's all about utilizing the lineup here. Kung pwede ba silang makagawa ng set. Especially now, Light is on the Matilda. There's a 2-man Fatal Links here gagamitin ni Stanford. But the Purify is not gonna be needed kasi iframes ang gagamitin dito ni Coil. Oh, wow. Again, Aurora survives another attempt coming in from Team Liquid Philippines. Pero Lord ata ang punteriya ng Liquid dito at papasok na SOD lands. Ganda ng SOD pero looks like hindi mo na nila gagamitin to. Nats nasa likod, Sanford keeping everyone in check. And looks like Aurora will not be able to contest. Lord goes over to TLPH pero TLPH tatakbo muna. Wala pa dito si Domeng. That means there is a still very scary threat for Aurora and pupusyon dito sa gitna. At makakuha na naman ang tore dito si Domeng. Nakadalawang tore na ata ang Aurora Gaming. Coil almost falling down. And again, ito yung gusto ng Aurora. No? Nakuha man ng TLPH ang Lord. Wala pa rin silang makitang conversions. That's still 1 kill 10 minutes in. Hindi pa rin magagamit yung Lord kahit pa nakuha. Parang nakakuha ka ng bagong espada pero hindi mo naman maipalo. Hindi mo naman maibigay yung kailangan ng Lord na yon dahil mabilis lang mababurst down ng side ng Aurora. And in fact, hindi na makakagawa ng play pa ang side ng Team Liquid Philippines unless they force this. Oo, yan traction post, ginamit na rin si Sanji! Oh, daming nagamit doon. Sanji is gonna be the prize para sa Aurora and that is a huge prize to be honest. They will be fighting 4v5 for the next few seconds. Mid lane turret is gonna be a very scary target here na wala naman silang pampush pero lalaban sila dito sa ating purple buff. Oo, napakatapang ng Team Liquid Philippines. Kulang man sila, ilalabanan pa nila. Not slow HP! And Teddy gets that kill! Pero narito na si Domeng! 4v5 chase. Carl TC is low but able to dodge out just in time. JP with the golden hour to dodge. And 2K gold lead para dito sa Aurora Gaming. Hindi nagamit yung Lord. Lamang pa rin ang Aurora matapos ang laban na yun. Wala pa rin makuha magandang setup mula dito kay Sanford. Again, dahil doon sa mga iframes and crowd control immunity na meron ng side ng Aurora. Pero kung damage ang usapan, Teddy steps up in the process. Matilda ni Light. Okay, tinatry nilang si Domeng and si Light pero looks like the damage is so much. It's too much overwhelming para dito sa Aurora. Dalawang babagsak na walang ganti. Si Coil naman ang susunod umatake. Pero parang iframes are not gonna be enough. Pinasok ulit? Bumalik at umisa pa and back nagulat yata ang TLPH doon. It's gonna be 2 for none and TLPH are back on the driver's seat. Man, the trigger discipline coming in from Carl TC. Hindi niya agad pinasok, hinintay niyang magdikit. If hindi man gagana yung control, edi damage na lang
Kung hindi kayang stanin, hindi kayang buhatin, sige, suntukin na lang. Kaya naman ng damage nila. And that double kill for Carl TZ. Yun yung kinakailangan ng Team Liquid. Ang kaso nga lang, tumatagal pa rin yung laban. Totoo, tumatagal pa rin. Nagkakaroon pa rin ng item yung Kimi ni Yue, and even yung Moskov ni Domeng. So, kailangan magmadali ng Team Liquid dito. Kaya napaka-importante ng Lord na yan kung pagmamadali lamang ang gagawin. Pero teka lang, may JP looking for a lot! Oh, that is so many people flying in the air! Ang dami ng lumipad, ang dami ding nangyari, pero parang all said and done, TLPH coming out on top. What an engage coming in from Sanford! At napakabilis nung ginawa nilang conceal play doon. Nangyayari pa lang, yung golden hour ay para pang may niluluto na pala sa harap. Sumaktong wala pang purify si Domeng at that point. Si Light nagamit niya pero siya yung nakatakas. Hindi niya na natakas si Coil. Walang iframe dahil wala nga yung jungler ng Aurora. Libre yung Lord for Team Liquid Philippines. Walang namatay sa kanila. They can maximize this Lord. And this is yung kanina pa natin sinasabi na kailangan bilisan ng Team Liquid Philippines. And nag-kick in na sa kanila yung power spike. Sapat na yung damage na meron sila. At naubos na rin ang kanilang pasensya at patuloy na silang magpupush. A mid lane Lord ang ating nakikita para sa Team Liquid Philippines. At marami-rami pang tore na kailangan ungkatin para dito sa Aurora. Yeah, specifically yung mid lane inner turret and yung top lane inner turret as well. It's gonna be a lot of gold standing on the map para kunin ng TLPH and parang gugusto na sila dito. JP looking for a play, looking for the position. Hindi naman siya binibigyan dito so far. Pero parang habang tumatagal to, Aurora na mauubusan din sila ng bala. Domeng looking for his target. Medyo masakit na din ang kanyang Moskov. Who is it gonna be? Who's gonna make the first move? Wow. Parang papakas yata muna ang TLPH sa ngayon. Umasi lang. Umisa lang ng inhibitor turret at nag-out na agad ang Team Liquid Philippines. But now significantly ahead, 4,000 na ang hawak nila. Yun yung literal na, na kahulugan ng wag ipilit kung hindi pa kaya. And nakita ng Team Liquid Philippines, up yung mga purifies, na orasan naman nila yan kahit papano. So hindi na rin nila ipipilit na kumuha pa ng other than the inhibitor turret. So they might wait for this next Lord. We might see another good play mula sa Team Liquid Philippines. But again, we're looking at Yue, still deathless. Domeng namatay man siya doon sa prior na engagement, pero nakapag-farm pa rin yan. Around 10.2k, 1.6 lang yung kalamangan ni Teddy. Pero si Teddy pa pala, problema din. Masakit na rin yung damage. Naka-BOD na nga rin dito si Carl, no? Pero Domeng nga, nahanap si Carl. Habulin! Hanap dito nila Koy and the rest of Aurora will be enough to actually survive. Buying even more time though for Aurora. I think if ikaw yung Aurora dito, you're trying to buy time lang. I think that sapat na yun eh. Pero medyo malayo ata sila sa top lane. Pero hindi naman nata gagamitin ito ng Team Liquid Philippines para makakuha ng Tore. Available na lahat ng mga battle spells ng Aurora Gaming. All purifies are available, which makes it significantly hard para dito sa Team Liquid Philippines sa makahanap ng play. Ngayon ay maghahanda din naman ng Team Liquid Philippines. Pero mukhang yung Aurora ang susugod. Okay, inuunahan nila si Sanford, forced out the perfect match already, pero nagamit na din yung traction pole. So those are big moves here being used up. Already, Coil nasa harapan has more iframes to gather or to use here. And Light so far is keeping everyone in check. Medyo mahirap din bumitas at mahirap din magkasurpresahan pag alam mong meron kang Purify at alam mo din kung nasaan yung kalaban. And hindi rin basta-basta pwede pumasok si Sanford dito, ha. Makikita ni JP. Pero mukhang hindi na ata lalabanan ito ng Team Liquid Philippines. Ang Lord ay available na. This will be the third Lord of this game. Last two Lords ay napunta sa kamay ng Team Liquid Philippines. At ngayon mauuna pa atang pumesto ang TL sa Lord na ito. Hawakan ni Teddy, hawakan ni Carl. Coil nakasilip din naman. Pwedeng sumugod. Traction pulse, kinakasa! Parang ready sila lumaban dito. Light is going in with the circling eagle. Napabagal naman yung bahagya. Sanji is low. JP gagamitin din ang kanyang... Nuts is down! Conceal and Nuts is actually gonna go down without much of a fight here. Retribution na ang magiging bagsak. Carl Easy, syempre naman ang makakuha din noon sa ngayon. 30 seconds for Nuts and they will have to wait for the Lord. It's gonna be easy... Give a harder defense here habang tumatagal yung laro. At ito yung masasabi natin na experience na talaga eh. Naunang nag-retry si Coil kaysa kay Carl. Namatay si Nats doon sa process na yon, but still mabubuhay naman siya. Makakadepensa yung Aurora kahit papano, but they have to be very
precise sa gagawin nilang depensa dito. This is a level 2 Lord, level 3 Lord rather, para sa side ng Team Liquid Philippines. Sabay-sabay sa gitna ang punteriya. Opening ba to para kay Sanford, goes back in with the perfect match. Lord, kasabayan nila. Dito sa baba naman yung Torre ang itira ng TLPH. Lord gonna go down very, very soon. Frozen by the golden hour. Nats is in middle as well. And TLPH umasi na naman. Oo, hindi lang asin, no? Nakakuha din nata ng isa pa sa taas. Hindi na nadepensahan ito ng Aurora. Kaya naman mananatiling kalbo ang kanilang base. 3 inhibitor turrets out for the side of Aurora Gaming and Team Liquid Philippines in a massive advantage sa susunod na Lord fight. Grabing respeto to ng Team Liquid Philippines sa Aurora. Disiplinang malala. Alam nila na hanggang doon lang yung kaya nilang kunin. Those inhib turrets, masakit si Doming, masakit si Yue. Alam yon ng side ng Team Liquid Philippines. May mga purifies, di natin sila mahuli. So kinakailangan pang maghintay ng next na Lord, or if something happens before this next Lord, baka maging bait na lang tong take na to. And titingnan natin kung ano nga ba magiging call ng Team Liquid dahil meron pa rin naman silang conceal. Kompleto pa rin ang kanilang mga flicker. In fact, nag-aabang lamang tayo kung gagawa ng play si JP. Nats na huli! May naka-isolate dito. Of course, Nats will still be there but only for a few seconds. And ngayon, si Carl TC naman ang humaharap. Medyo konting palitan. Babang mga miyembro dito ng TLPH. They might be forced back off pero that's one more death para kay Nats. 8-4 on the kill score, 18 minutes in the game. Quick punish mula sa Team Liquid Philippines na kahit pa may purify man doon si Nats, pero unfortunately wala siyang purify at that moment, kaya nahuli din siya ng mga members ng Team Liquid Philippines. Paulit-ulit na binibigyan lang nila yung first contact na meron ng side ng Aurora, which happens to be Nats dahil si Light, yung mga circling eagle niya, baka madali pa kasi kapag nandamay siya papunta sa likod. Pag nagsama siya ng circling eagle with the guiding wind papunta dun sa likod, baka madali pa yung isasama niya. So nag-iingat na rin ng Aurora dahil masakit pa rin ang damage output ng Team Liquid Philippines. Yun din naman pala, no? Kapag may sinama ka kasi sa circling eagle mo, yung kinombo mo, kumbaga, ay pwede kayong sabay makuryente ng isang Eudora. So I think Aurora is managing their threats quite well. At nakikita natin ngayon na dahil nga 3 inhibitor turrets na nawala sa side ng Aurora, ay lamang sa waves ang side ng Team Liquid Philippines. Pwede nilang patagalin ang Lord Dance na ito. In fact, reset lang ng reset dapat. Yan ang natitirang tamang call para sa TLPH. And para din naman sa Aurora, kailangan din naman mag-reset na mag-reset. Actually, kasi hindi kayang lumaban as of now. Kung magkakaroon ng 50-50 sa Lord at makakuha man, teka lang, naghahanap ng away ang Aurora ngayon with that chase down. Pero nandun si Sanford just to anchor it. Hawak ni Carl TZ yung Lord. And hawak din naman ni Doming yung base niya. Doon sa baba, they will be able to actually go for an engagement. SOD will be hitting and connecting coil. Takes out Sanji and madami na na-frozen sa golden hour. Pero parang yung pwestuhan yata ng DPS at the damage dealer dito is gonna be very problematic. Immortality already popped here for Coil. Winter Crown gonna be used up. Ready to go for the fight. Pero parang makakapag-iframes pa palayo ulit. Etong si Coil. It's light for Sanji. Kaya pa rin mag-Lord ng Team Liquid Philippines dito dahil magbaback si Nats at pati na rin si Coil. Kaya naman sisimulan nito ng DL. This is an evolved Lord na mahirap ibigay if you are Aurora. Medyo mahirap talagang ibigay lang to, especially now, kahit nga mababa pa ang buhay niya, kahit kalahati pa ang buhay. Yes. Coil, kailangan munang humabol at kailangan niyang tumray na mag-ready. Pero parang mababa yata ang buhay, iniwan nila yung Lord. They're going to go for the reset. JP is actually quite low. Has the immortality right now. Nats up on front. Doming sumahawak at sumasalo ng Lord. And that is called super low. Sanford goes in for the kill. And that is going to be one more going down here. Doming going to be lost without a fight. Nats naiwan na din. Nagtipi na lang pauwi itong si Yue para dumepensa pa rin. Pero parang hindi na yata kailangan ng Lord para tapusin to. Oh, itutuloy na ata nila. It's just the base para dito sa Team Liquid Philippines as they sweep Aurora in this epic rivalry. Hindi na kinailangan pa ng Lord takes. Na-bait na lang. Ginalawan hanggang dulo. It's Team Liquid outlasting Aurora Gaming Philippines in this epic rivalry. And what a ender para sa araw na ito, pare. We all thought na nung tumatagal na ang ating laro, nung tumatagal na nung mid-game ng 2,000, 1,000 lamang ang kalamangan ng TLPH ay makakabawi na ang Aurora. But at the end of it all, nung piniso-piso yung mga inhibitor turrets at dinaan sa disiplina,
ay para bang nabalik ang lamang dito sa Team Liquid Philippines. Might look like it's a conservative, overly conservative play, pero parang yun ang naging correct recipe para makuha ng TLPH yung 2-0. The rightest thing that they did. Sinasabi natin na kailangan nilang magmadali, kailangan nilang puwersahin. But in contrary, ang ginawa ng Team Liquid Philippines, they just waited for that perfect opportunity. And that is how they ended this game number 2. At first, we thought na hindi nagmamatter yung mga setups mula kay Sanford dahil doon sa mga purifies, pero hindi na para setup lang eh. Masakit na rin talaga, hindi na kailangan pa. Kailangan lang takutin, kailangan lang mapuwersa yung mga bagay-bagay and let Carl and Teddy do the damage to the side of Aurora. And speaking of Carl, naging napakaganda ng mga retribution niya sa larong ito. To the point na umabot na nga sa mga multiple 50-50s. I think 2 Lords ay umabot sa 50-50 at pares niya na panalo ito para sa Team Liquid Philippines. Overall, objective-wise ay talagang naging maganda ang laro dito ni Carl Tizzy, and this marks as well the 3rd loss for Aurora Gaming. Nahihirapan sa Season 18 ng Aurora. Sana mahanap nila ang kanilang panalo soon. Pero sa ngayon ay kakausapin natin ang nanalo sa sering ito ang Team Liquid Philippines kasama ang ating mga hosts. Cavalry mag-ingay because it's a sweep for Team Liquid Philippines! And we're here with our match MVP, JP, and of course, their mid laner, Sanji. Ngayon, diretsuhin ko na agad, Sanji. There were conversations regarding kung gaano kabilis mag-a-adapt ang Team Liquid sa meta. Ngayon, with this win, masasabi mo ba with full confidence na you're back to your top form? Ngayon, parang hindi pa kami full confident kasi feel ko nakapag-adapt naman na kami sa meta pero yung micro sa meta di pa namin na-adapt. Pero mukhang meron din na nag-perform on top dito sa aking tabi. JP, 2 beses mong ginamit ang Marcel. At syempre, yung Game 1 na yon, very iconic moment at talaga namang deserve mo matawag na MVP. Can you walk us through what happened in Game 1? Ito yung time na nawala yung mga kakampi mo. Tapos, ikaw na lang ang natira at nakuha mo pa yung Lord against Aurora. Ano pa yung sa steal po, nagagawa ko siya sa practice namin. Okay. Ayun, masaya lang nagawa ko sa tournament. So, what were the comms like during those moments? Ano yung mga pinag-uusapan nyo? Ikaw ba yung nagko-call or may nagsabi sa teammates mo na i-go mo na? Wala, nag-tries to steal lang talaga ako sa ano na yun. So, Moment. ginamit mo ang tapang mo. And fortunately for you guys, gumana siya. And sa mga nagtatanong, hindi yun chamba because it was a picture-perfect moment for the Marcel of JP. Ngayon, Sanji, balik ako sa'yo. Throughout the tournament, meron lang 30% win rate ang Eudora. But it seems like you've been using it now and gumagana siya. Ano ba sa tingin mo yung winning conditions or yung tamang paggamit ng Eudora na napapagana mo? Ayoko sabihin, baka tumaas yung win rate nila. Ay, gano'n. Secret na lang. Oo, secret strategy pero napagana nila. At ngayon, dito naman muli tayo kay JP. JP, ang next match nyo would be against TNC Pro Team. At meron tayong 2 rising rookies na tinitingnan. That's Zen and Vin. At ano ba sa tingin mo ang advantage mo as a veteran in the league? Tingin ba advantage siya or minsan parang kailangan mong mag-watch out? Advantage ko pa siguro, kampi ko kasi si Sanji. Okay. So, sa kakampi ka pa din nakarelay. Ano ba ang mensahe mo sa kanila? And good luck. Tapos maganda naman nagiging performance sila and good luck sa magiging laban namin. Okay. But Sanji, syempre, hihingin ko yung sagot mo doon. Pagkaharap mo rookies, anong nasa utak mo? Iniisip ko lang na parang ako yung dati na rookie ako yung katapat ko, ganun. Parang back to where he came from pa rin. Para sa batang ako, sabi ni Sanji. Pero ngayon, napakarami pa rin supporters ng Cavalry. Ano ba ang mensahe niyo sa kanila? And thank you po sa mga punta rito kahit binabagyo tayo. And ingat po kayo sa pag-uwi. And once again, congratulations Sanji and JP. Cavalry, huli na mag-ingay for Team Liquid Philippines! And then what a match to end our Saturday. Pero ibabalik na namin to sa ating mga casters to watch the highlights of that match again. Casters, palag na to. Maraming salamat sa ating mga hosts, ang ating MVP. Back-to-back games for Daddy JP getting that MVP as well para dito sa game number 2. Man, gusto ko lang balikan saglit yung sinabi ni Sanji na kapag nakakatapat siya ng mga rookies, ang naalala lang niya ay sarili niya. Mataas yun.
dahil nag-M4 siya nung rookie niya. Anyway, punta tayo sa ating MVP highlights. Men, kakaiba yung naging play dito ni JP. Ang daming ways para mapagana ng Team Liquid Philippines yung lineup nila. At first nga, inisip natin na napakaganda nung strategy ng 4-man Purify. Pero dahil sa ginagawa nila JP and even nila Carl na pag-overload ng damage output and yung properly timed golden hours mula dito sa ating MVP, parang hindi naman naging mahirap yon para kay Sanford to do his job bilang maging secondary setter, bilang maging role player para sa side ng Team Liquid Philippines. And for Team Liquid, isa pa sa mga naging factor dito would be their space created para kay Teddy. Nakapag-farm siya ng maayos, na hindi man lang siya nabahiran ng death doon sa first 20 minutes na nagdaan, and nagmamatter yung mga pa-free hit niya doon sa likod. Hindi siya maabot ng mga members ng Aurora. Alam yung factor sa akin dito nung dinahandakan nila yung laro. Sa totoo lang. Kahit, alam mo yung as a viewer, medyo na-throw off ka ng bahagya. Totoo. Kasi parang sobrang lamang nila, tas ay, atras tayo. Parang siguro, imagine if you were the opponent na ginanon ng Team Liquid, na you thought you could maybe find an opening during the defense, kaso wala na yung kalaban. So I feel like that was the absolute correct play, especially considering nga na dalawa yung marksman ng Aurora dito sa Game 2. Yun talaga yung experience na nagpapakita para sa Team Liquid Philippines. Napakaganda ng naging desisyon. At tayo, unanimous ang ating desisyon na kailangan nilang gumawa ng play. Pero I think in terms of when to make that play, Team Liquid Philippines had better judgment. Again, this is the team na kamunti ka na matapos ng Golden Road. They were 2 series away from that Golden Road. And now, looking at the experience against Aurora Gaming na ngayon ay nasa rebuilding stage with 2 new people inside the roster. Makikita natin ang ating Big Four sa loob ng larong ito. Ang ating carry natin ng Visa ay si Teddy, dealing 84.7k damage on back-to-back Clint games. Kung naalala ko siya din ata, ang ating Visa the carry from last game. Parang pinakita pa sa atin ng Team Liquid Philippines na mas magandang at some point ay wala kang gawin kesa madapa ka na nagmamadali. Diba? Nakita natin, we're suggesting that they must finish this game as early as possible because these are 2 marksmen from the side of Aurora. Hindi biro yung damage output kapag nagka-items ang isang Moskov at ang isang Kimi. Backed up pa na meron silang near undying na jungle through a Hirara na ang daming ways para makatakas, plus backed up pa ng isang Matilda. Pero for Team Liquid, mas nanaig yung wala silang ginawa at manahimik na lang muna. Hintayin yung perfect time para tapusin tong game na to. Oh, at yung perfect time ay dumating at around 21 minutes. A clean execution coming in from Team Liquid Philippines. Ayaw lang ipag-game 3 ang epic rivalry. Very sad time para sa Aurora Gaming. Currently 0-3. Sana mabawi nila sa mga susunod nilang laban. Sa ngayon ay pupuntahan natin ang ating ultimate coordination mic check by GT Verse. Alam mo sinibat ako, boy, ha? Meron pa yan. Baka sibatin tayo Moscow, ba? Wala lang nga sa akin. Yeah, boy. Boy ako. Yes, boy. Patay. Press pa ako. Press ko nga. Baka may press ako. Sige. Lapit nga. Wala. Go na. Tarapord. Walang Fury. Press ko pa. Press ka. Ay, si Aurora. Press ko. Nice. Nice board. Ay, may Lord. Si Carl, kaya mo. Nice call, Dad. Nice, Dad. Plano, pre, plano. Atrasman ka talaga. Plano. Dito lang sa rin. Sibat ako. Boy ka. Boy. Okay na, pre. Boy, legit. Out. Boy. Gagawin ako. Dito, G. Kasi press. Ay, press ka. Patay ako. Ay, pre. Gira, pre. Gira. Ibo pa pa, imo. Akin. Kaya mapasiban ko, pre. Lamang tayo. May sibat pa? Wala sibat. Okay. Yeah, boy ako. Winchar, laban natin. Ano nga? Chill lang, 2 seconds buhat. Tapusin mo nga. Irarap. Sa Moskov. Ay, lumabot. Yeah, patay tayo. Wala. Matatraso ka. Nice one, boys. Easy. We played really well. Good day off. Bye-bye. Wow!
Hindi ko in-expect yung mga English na shot call doon sa dulo. At dahil dyan ay nagbabalik po ang ating English broadcast. Nandito tayo sa ating casting desk and full desk na rin para tapusin ang araw nito. English broadcast, kamusta tayo dyan? We're good. It's very good. Like, it was just so funny that we said hi at the same time. Pero pwede namin mag-Tagalog ng slight because it's been a pretty solid triple header for Slight today. lang, slight? Yeah, slight lang. Just slight. That's what Sanford said earlier. We played really well today. Played really well. Good day off. Good day. Good day off. Good day, chaps. Kulang na lang may British accent na rin sa dulo. Pwede bang mag-request kung sakali? Jokes aside, mukhang things are shaping up already in week number 2. Nandito na tayo kung saan Onyx PH ay mananatili sa taas, pero ang TLPH ngayon ay unti-unti nang umaakyat, getting that silver plaque away from Team Falcons. Okay. So far, the only loss of Liquid is up against the Falcons too. Still early on in the season, but no other movements throughout, it looks like. Mostly AP.Bren going from 4th down to 6th and TNC going or up. Right. TNC is now 4th. So and Aurora, I think it was Aurora 7th, and now they switch places with Twisted Mind. Ah, yes, there you are. At last. It's quite unfortunate that Aurora still hasn't gotten a match win. Hopefully, we get to see more of their improvements in the next coming days. At kakamustahin naman natin ang ating Infinix Fansiklaban, ang Pasiklaban ng MPL Superfans kung saan number 1 ang The Cavalry, currently at 3 points at sumusunod naman dito ang Bees and Sonics, tied at 2. Pero I think may game differentials kaya may actual silang rankings dito. Oo, kahapon 2-1 pa yung The Cavalry. So nanalo din sila sa game nila sa Fansiklaban tonight. Kaya naman sila pa rin ang top 1 sa ating Fansiklaban Week 2 Day 2 standings. And mind you guys, may bukas pa naman. So maaari pang ma-shake up. And even yung ating league standings, hawak ngayon ng Team Liquid yung silver, pero maaari pang makuha pabalik ng Falcons. That's true. At ngayon ay tinatawag na natin ang lahat ng superfans. The Infinix Fansiklaban is officially here, putting you right in the heart of MLBB action. That's right. So head on over to the playground to join the action, and you could walk away with the brand new Infinix X-Pads during the playoffs. Don't miss out on the fun. Make sure to follow the official Infinix page on social media for all the details. At bukod sa Infinix Fansiklaban, ang pasiklaban ng mga MPL fans ay ang daming nagpasiklaban ngayong araw na ito. Akala ko day of sweep. Naniwala ako sa'yo. Naniwala kami. Naniwala ako sa'yo, pare. It was a trap. Pare, nag-worry nga ako na, uy, baka na-curse ka to. Baka biglang 9 games tayo nung sinabi ko day of sweep. 8 lang. At least 8 lang. Pero I think everybody's happy, everybody's safe and dry. At sana bukas ay naging action-pack pa rin ang laro natin. By the way, Falcons bukas, laban sa Twisted Minds, Onyx versus Omega. Ano expectations natin doon, guys? Ayoko na magsabi ng mga sweep day. Ayoko din. Ano ko tinignan? Oh, well, fair. Basta ako. Fair. Good Sunday. Good Sunday. Good and happy Sunday. And ito na yon. Maraming salamat sa ating sumubaybay sa MPL Philippines Season 18. Omi, Rockart, Joshi Cakes, Hans Galeria, Brigida, and Renmar. Magbabalik ang MPL. The 18th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Infinix, the official smartphone partner. Unleash your ultimate with the Infinix GT Verse. Smart, the simply reliable connectivity partner of the MPL. And Visa, the official payment partner of MPL Philippines. Be the gamer you want to be with Visa. Our partner in esports, Clear Men. Power up and stay fresh daily with Clear Men. And our strategic partners, TT Racing, China Airlines, Ferry, and SIP. Don't miss any MPL PH action. Follow our official social media accounts and subscribe to our YouTube channel. Palag Na To. Catch MPL PH Season 18 action live at Victoria Sports Tower. Grab your tickets now via the official MPL PH website. MPL Philippines is monitored and supervised by the Games and Amusements Board.